half of global trade, no, and shipping. Now, so both are very important for the stability and for the stability of international commerce. And from that derives the continued prosperity not only of their regions, of the GCC region and the ASEAN region, but also of the rest of the world. Kasi most of the trade of the rest of the world passes through these two international sea lanes or sea gates. So that's very important for us that we have this cooperation on security. And at the same time, as I said kanina, since these are petrochemical powerhouses, GCC can assist ASEAN in addressing our energy security needs. And of course, food security needs, kasi sabi ko kanina, among the countries here, especially Qatar, produce fertilizers. And then these are hub economies. And actually, these countries are awash in terms of investment funds that we can use in the region. Asik Espiritu, thank you for explaining the significance of the relationship between the Gulf economies and ASEAN. I'm just wondering, why is this the first summit between the two, considering they've had a relationship since 1990? Yeah, that's true. It seems that since our relationship started in the 1990s, we were so engrossed with community building activities. If you will look at it, even ASEAN only achieved what we can call a community status in 2015. No? And even then, the economic integration in ASEAN is not yet perfect. We're still far, far from the usual model, the European Union model. So the same is true with GCC, actually, which only started in 1981. So it's quite understandable that during our developmental or formative stages, that we focused more on our own internal consolidation activities. And because we very well know that up to now, both organizations are still trying to improve coordination among its bodies and cooperation in different areas of mutual interest. So I think that explains that. But lately, because of recent geopolitical developments, it has become imperative that the two regional organizations partner with each other to address common concerns. Thank you. Thank you. Maurice Umali, Team Maurice, GMA 7. Morning, Maurice. Sir, you mentioned that this... Okay. Good morning, sir. You mentioned that this will also help assist in our energy and food security needs. Does this mean that after this summit, we'll be expecting more rollbacks rather than price hikes in terms of petroleum products? Because one of the causes of threats to transport strikes, including the one that we're having today, is because of the continuous price increases in petroleum products. Okay, actually we're going far, far ahead now. Because so far we're only, at this point, we're still talking of possible cooperation on supply activities. But anyway, indirectly, yes. Because among the, of course, the basic root of the high energy prices are, of course, shortages and instability in the region. If the two regional organizations can cooperate on that and assure each other continued and reliable supply in spite of what we call the vicissitudes of energy economics and geopolitical instabilities, then we can more or less assure each other of, or we could rather assure ASEAN of continued and consistent volume of supply throughout the year. Now, with that, we can mitigate the higher prices of oil in ASEAN. Yeah. Okay. Leth Narciso, DCRH. Good morning, sir. Good morning. You mentioned about labor reforms as part of discussion sa bilateral meeting with Saudi. Will the President follow up on settlement of the unpaid salaries of more than 10,000? Actually, that is in the agenda. Yeah, thank you. Sir, ano na po bang nangyari talaga? I can't give you the details yet, yeah, because these things are still under discussion. But it will be part of the bilateral discussion, bilateral meeting
between Saudi Arabia and the Philippines. Yeah. Probably as for the more finer details of these issues, you can address your questions to Umuano. Every once in a while, may regular briefing at the DFA. Yeah. Okay. Thank you very much. Okay, it will be a very lean group. Most of them working level. Of course, the President and the officials of the Department of Foreign Affairs and the Department of Trade. But of course, it will also include the support group of the President. But it's much, much smaller than the previous ones because napaka-iksi nga naman ng biyahe. And, most probably, yeah. Anyway, nandyan naman sila palagi when it comes to workers' issues. Okay. Yes, as I said kanina, there might be a business roundtable, but these are still being finalized now. Okay, thank you very much. One last question. May Okay. effort po ba para dun sa kaso naman ni Marjoret Garcia? I don't have a detail on that, but that could be. Kasi, as I said, kasama yung assistance to nationals and protection of our migrant workers agenda. All right. Thank you very much, Okay, thank you, guys, Malacanang Press Corps, and thank you so much, Assistant Secretary Danielle Espiritu. Yeah, my pleasure, definitely. Yeah. Thank you. Good morning. Thank you. Okay. Anyway, sino pupunta? May pupunta ba sa inyo? Pwede ako mag-background din doon. Mga serbisyo ng pamahalaan ipararating sa mamamayan. Diretsahan ang usapan mula mismo sa kinauukulan. Samahan niyo po kami sa pagbibigay linaw sa mga mahalagang isyong pambayan, kasama ang mga iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Dahil sa pagkakaisa at pagtutulungan, sama-sama tayong haharap sa isang bagong Pilipinas ngayon. G na G ka na ba sa pagboto ngayong barangay at sangguniang kabataan elections? Tandaan na ang voting hours ay mula alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Habang alas 7 ng umaga hanggang alauna ng hapon naman sa mga emergency accessible polling place para sa mga PWD, senior citizens at buntis. Manual o mano-mano ang magiging botohan. Pwera na lang sa 3 pilot testing barangay na gagamit ng VCM or vote counting machine. Paalala lang sa araw ng halalan, alamin ang inyong precinct number at voting center. Gumawa ng listahan ng mga kandidatong iboboto. Gamitin ang ballot secrecy folder sa pagboto. Huwag kuhanan ng litrato, ang balota o gumawa ng kopya nito. At iwasang dumihan, burahin, punitin o lagyan ng anumang kakaibang marka ang balota. Tandaan mga kabarangay ha, isang SK ballot ang kailangan punan ng mga botanteng edad 15 to 17 years old. Isang SK ballot at isang barangay ballot naman para sa mga botanteng 18 to 30 years old. At isang barangay ballot para sa mga botanteng 31 years old pataas. Kabilang ka dito, kaya makilahok at bumoto. Isang paalala para sa maayos, malinis at payapang halalan mula sa PTV. Pagtatak ng alauna ng hapon, sama-sama tayo tumutok sa sentro ng mga balita bilang mga tagapaghatid nyo ng tapat at napapanahong impormasyon. Kasama sina Audrey Goriseta, Naomi Tiburcio at Angelique Lazo. Sentro Balita, Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon. Dito lang sa PTV.
Para sa akin, ang pagiging journalist ay isang pribilehyo dahil nagiging instrumento ako para ma-inform yung ating mga kababayan sa mga pinakahuling kaganapan sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. At gaya nga ng sinasabi ng aking mga kabaro ay isa itong malaking responsibilidad dahil dapat laging tama at based sa fact yung mga ibinibigay mong impormasyon sa ating mga kababayan sa pang-araw-araw. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Myanmar has the small and medium-sized cultural enterprises itself. Hand-weaving of traditional textile is one of the myriad arts and crafts in Myanmar. Among Myanmar's arts and crafts of the art of hand-weaving intricate designs with over 100 threads on longi, traditional sarong, which is called Luyajo Achek in Burmese, is one of the significant heritage hand-weaving arts. Despite of being heritage arts, Myanmar's traditional Achek textile industry is encountering the obstacles such as expensive raw materials and market challenges because of the long production period and limitation. The traditional Achek textile employers are struggling as cottage industries after transforming from handmade business into machine-made business. A local textile enterprise which produces textiles woven with the computerized embroidery is one of the small and medium-sized cultural enterprises which have transformed from handmade business into machine-made business. စီးပွားရေးလုပ်ငန်းကိုစတင်ပြီးတော့မှလုပ်ကင်လာတာကတော့1988ခုနှစ်ကနေပြီးတော့မှစပြီးတော့မှဒီအထည်လုပ်ငန်းကိုဝင်ပြီးတော့မှအထည်တွေရောင်းတယ်ဖောက်တယ်ပြီးတယ်လက်လီရောင်းတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီကနေပြီးတော့မှအထည်တွေလုပ်လာရနေပြီးတော့မှပန်းထိုးပေါ့အမဦးစားပေးပြီးတော့လုပ်ကင်လာတာကတော့ပန်းထိုးလိုင်းအဲ့ဒီခေတ်တုန်းကကြာတော့ကွန်ပျူတာပန်းထိုးမခေတ်စားသေးဘူးမပေါ်သေးဘူးအဲ့လိုပန်းထိုးလေးတွေချိန်ကလေးတွေထိုးနေရနေပြီးတော့မှတဖြည်းဖြည်းနဲ့ကွန်ပျူတာပန်းထိုးကပေါ်လာတယ်ကွန်ပျူတာပန်းထိုးပေါ်လာတဲ့အချိန်မှာအမအားဆိုင်အတွက်ဖောက်တယ်တွေလိုအပ်ချက်တွေအတွက်ကိုနဝလီကုန်ချမ်းပေးကုန်ကျော်ယူခေါ်တာပေါ့နော်ကွန်ပျူတာပန်းထိုးစက်တွေစီမှာအမလိုက်ပြီးတော့အပ်ပြီးတော့မှထွက်လာတဲ့အထည်တွေကိုစိုက်မှာရောင်းလာတယ်အဲ့တော့ကွန်ပျူတာပန်းထိုးရဲ့အားသာချက်ကပစ္စည်းကတက်ရက်တယ်လှတယ်ဝစ်လိုက်လို့ရှိရင်အစင်တန်းလေးတစ်ခုပိုပြီးရှိလာတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုး तू ကဈေးကွက်ကိုတိုးလာတဲ့အချိန်မှာဒီကွန်ပျူတာပန်းထိုးလုပ်ငန်းကတော့ဈေးကွက်ကြီးတစ်ခုဖြစ်လာတော့မှာပဲကြီးကျယ်လာတော့မှာပဲအဲ့လိုမျိုးအမမှာစိတ်ကူးရှိလာတာနဲ့အမျှ2012ခုနှစ်ပေါ့12ခုနှစ်မှာတာကြီးမားဆက်တွေဂျပန်ဆက်တွေကိုအော်ဒါမှာတယ်2013ခုနှစ်မှာစပြီးတော့မှဆက်တွေကိုတင်သွင်းလာပြီးတော့မှ2013ခုနှစ်ကနေစပြီးတော့မှလဲပတ်လာတာအခုချိန်ဆိုရင်တော့9နှစ်သက်တမ်းတွေကိုရောက်လာပါပြီ Currently, Sri Pandi produces traditional silkware, cotton wear, and other apparel in different categories and prices. The first category is Achek Longji, sarong woven with Myanmar traditional silk, which especially is to attract upper class people and worth more than $50. The second one is Achek Longji, sarong woven with foreign-made cotton, targeting to middle-class people for the price of over $10. The final one is Myanmar traditional cotton textile and Achek designs woven with Myanmar indigenous cotton. This category is for working-class people. အမတို့ကတန်ဖိုးနည်းလေးတွေပေါ့
တန်ဖိုးနဲ့ပေါ့တန်ဖိုးနဲ့ဈေးနှုန်းတင်တဲ့ဟာလေးတွေကိုတော့အများဆုံးဦးစားပေးပြီးတော့ထုတ်ပြီးတော့မှပွဲချိန်ဖြစ်လာမယ်ပွင့်လင်းရာသီဖြစ်လာမယ်သတင်းကြွနောက်ပိုင်းဆိုလို့ရှိရင်တော့ပွဲလက်သဘင်များလာတဲ့အခါမှာတော့ချိန်ကောင်းတွေပစ္စည်းအကောင်းတွေကိုဦးစားပေးပြီးတော့မှ quality မြင့်ပစ္စည်းတွေကိုဦးစားပေးပြီးတော့မှထုတ်လုပ်ပါတယ်အဓိကတော့စက်ရုံလက်ပတ်မှုမရက်သွားစေရေးအတွက်ကိုအမတို့ကရည်ရွယ်ပြီးတော့မှဟိုပေါ့တင့်တဲ့ပုံစံမျိုးကိုတော့ကိုယ်စက်ရုံနဲ့ကိုယ့်ရဲ့ရောင်းကွက်နဲ့မျှတအောင်ပေါ့နော်ချိန်ပြီးတော့မှတော့အမတို့ကညှိနှိုင်းပြီးတော့လုပ်ကင်နေရတာပါ Myanmar's small and medium-sized cultural enterprises like this enterprise are producing the products depending on the local market and can't directly penetrate ASEAN and international market yet. ဒီပစ္စည်းတွေကိုဦးစားပေးရတော့ဈေးကွက်ထဲပေါ့ပြည်တွင်းဈေးကွက်ကိုဦးစားပေးပြီးတော့မှတော့ရောင်းနေတာပါဒါပေမဲ့ export လည်းသူကသူတို့သွားနေတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့အမားတို့စီကပစ္စည်းတွေကိုနေဆက်မြို့တွေကဝယ်ကြတယ်ဒီတာချီလိတ်ကျိုင်းတုံဘက်ကဆိုရင်လည်းအများဆုံးဝယ်တယ်ဒါဆိုနေဆက်ထွက်တာနောက်ပြီးမြောက်ဒီမဲဆောက်နောက်ပြီးရင်မူဆယ်နမ်ခံဘက်ပေါ့နော်ဒီကကြီးလည်းအဓိကဦးစားပေးပြီးတော့မှအမားတို့စီမှာဖောက်တယ်တွေအများကြီးရှိပါတယ်သူတို့တွေကနေတဆင့်ကိုတော့ export ထွက်နေတယ်လို့တော့အမသိရတယ်လေဒါပေမဲ့အမားတို့စီကနေပြီးဓာတ်ရိုက်မရောင်းဖြစ်သေးပါဘူး Such small and medium-sized cultural enterprises, which stand as cottage industry after changing the status from handmade to machine-made business, have been encountering many challenges. အမားတို့ရဲ့ဒီ SME လုပ်ငန်းတွေအနေနဲ့ကဒီပြည်တွင်းဈေးကွက်ချင်းကလေးပေါ့နော်ပြည်တွင်းဈေးကွက်ကလေးတစ်ခုပေါ်မှာပဲအမားတို့တွေကအားကိုးပြီးတော့မှလုတ်ကင်စားတောင်းနေရတာဒီကြားထဲမှာမှချိန်ချောက်မှုတွေကအမျိုးမျိုးဒီတရုတ်ကပန်းတိုးတွေရဲ့ဈေးနှုန်းနှိမ့်ကျပြီးတော့ဝင်လာတဲ့ဈေးကွက်ပြိုင်ဆိုင်မှုတွေရဲ့ချိန်ချောက်မှုတွေကလည်းအမားတို့မှာအမျိုးမျိုးနဲ့ရင်ဆိုင်နေရတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဖြစ်နေတဲ့အခါကျတော့ဈေးကွက်ချင်းကလေးမှာလုံနေရတာတဲ့စာရင်ဒါဈေးကွက်ကြဲပြန့်တဲ့ export တွေပို့လို့ရမယ်နိုင်ငံတကာအမားတို့ကဖြန့်ချီလို့ရမယ်ဈေးကွက်တွေကိုပွင့်လန်းသွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါအမားတို့ပန်းထိုးတဲ့လုပ်ငန်းနဲ့ပတ်သက်နေတဲ့လုပ်သားတွေဝန်ထမ်းတွေဒီဟာတွေလည်းအလုပ်အကင်တွေပို့ပြီးတော့ရလာမယ်ချီရောင်းတဲ့လူတွေဒါတွေအားလုံးကဆက်နေကြတာလေချီလုပ်ငန်းတွေကုန်ကျန်းရောင်းတဲ့လူတွေအားလုံးအလုပ်တွေကောင်းလာမှာပါအဲ့လိုမျိုးဖြစ်လာဖို့ဆိုတာကိုတော့အမားတို့တွေကဖြစ်ချင်နေတဲ့စိတ်တစ်ခုတည်းနဲ့လေအမားတို့လုံးလို့တော့မရဘူးပေါ့ဒါကတော့အမားတို့လိုချင်တာပဲရှိတာပေါ့နော်ဒါကိုလုပ်ပေးနိုင်မယ်စွမ်းနိုင်မဲ့တာဝန်ရှိသူတွေအစိုးရရဲ့တာဝန်ရှိပုဂ္ဂိုလ်တွေဟလာဒီလုပ်ငန်းရှင်ကြီးတွေကမြဲအမားတို့ရဲ့လုပ်ငန်းလေးတွေကိုကူညီပြီးတော့မှတစိတ်တသားလောက်ဖြည့်ရှင်းပြမယ်ဆိုရင်ပဲအမားတို့ကကျေနပ်လာပါပြီ Myanmar has the market challenges, technological dilemma on its belated development process. Meantime, when it comes to sustainable development of culture-based handmade and machine-made cottage industries that can lead Myanmar citizens to job opportunity and higher living standards, small and medium-sized cultural enterprises actually need Myanmar government and ASEAN neighboring countries to support. Saan mapapanood ang PTV? Sa bawat sulok ng Pilipinas. Reaching millions of Filipinos across the country through the power of terrestrial TV. Abot na abot namin ang mga Pilipino para sa tapat na balita at impormasyon. Dito'y Cordillera, kan Intero ang Luzon. Da kami, ti mapangnamnamaan. Sa aton sa Visayas, wala kami mapugong sa pagpaabot sa unsang hitabo. Dini sa saad ng yuta, Mindanao, PTV, pirmi maminaw para sa paghatod sa balita. Broadcasting in Luzon, PTV4 Manila, PTV8 Cordillera, PTV4 Naga, and PTV4 Palawan. In the Visayas, PTV11 Cebu, PTV10 Dumaguete, PTV2 Guimaras, PTV8 Tacloban, and PTV12 Calbayog. And in the heart of Mindanao, PTV11 Davao City, PTV8 Cotabato, PTV7 Zamboanga,
PTV 11 Sibugay, PTV 11 Pagadian, PTV 48 Davao del Norte, and PTV 8 Agusan del Sur. PTV Regional Network, buong katapatang naghahatid ng balitang maaasahan para sa inyong pambansang TV. Culture is the pride of each country, and it embodies the unique identity of its community. It's represented through the art of dances, food, and customs. Culture is also evident in the art of handicraft, characterized by distinctive shapes and patterns. The art of handicraft is highly treasured in all 10 ASEAN member states, especially Brunei Darussalam. It produces lots of items made and designed from wood, fabrics, metal, glass, and many more. Brunei's cultural heritage and identity are embodied in the design of these handicraft products. A glass-making factory in the country is taking pride in producing these kinds of gems. Welcome to Mahkota Crystal Sendirian Berhad, Brunei Darussalam's only glass-blowing studio factory and gallery showroom. We provide guided tours to our studio factory, and we also have our gallery showroom full of a wide range of products. Mahkota Crystal has been producing various types of handmade glass products since its establishment in 2000. All of them are made by local people. It's the only glass-making studio on Borneo Island, and Bruneians are proud of it. Semua apa yang ada di sini adalah unik. Mengapa saya katakan dia unik? Sebab ia adalah buatan handmade daripada tangan, di mana setiap barang-barang yang dibuat itu tidak ada duplikasi. So, kami melihat dari segi itu mengambil peluang, dan juga salah satu untuk memperbagaikan lagi industri kecil-kecilan di Brunei ini. Satu benda yang baru. Even though the business runs on a small scale, the products have already caught the attention of locals and tourists who visit the Mahkota Crystal Gallery. Daripada feedback yang kami terima daripada pelancong, orang luar, kadang-kadang walk-in customer, ya mereka memang meminati barang-barang keluaran Mahkota Crystal sebab ia hanya boleh didapati di Brunei. Contohnya warnanya berdasarkan kepada kebruneiannya, dan bahan-bahan barangan produk yang dihasilkan berasaskan apa yang ada di Brunei ini. So seperti gong, ketekiding, kulintangan, sumboi-sumboi. The glass ornaments are inspired by the color of Brunei Darussalam's national flag, which consists of yellow, white, black, and red. This is the real identity of Bruneians. The shape and designs also symbolize the natural heritage and culture of Borneo Island. In line with the advancement of technology, Mahkota Crystal also uses social media to promote its products. Behind all of these accomplishments, there is more to the story. Challenges and difficulties are always part of the business. In order to succeed, they have to constantly rise up against the odds. Cabaran utama yang dihadapi adalah seperti barang-barang tempahan customized tu, di mana kadang-kadang tempahan itu memerlukan deadline yang singkat saja diberikan, dan kadang-kadang barang-barang buatan yang customized ni pertama kali dihasilkan, kami akan mencuba sehingga berjaya menghasilkan produk yang dikehendaki oleh pelanggan. Kedua, jika kita
kami mendapat tempahan yang banyak kuantitinya. So, memandangkan semua tenaga ada di belakang, semuanya manual dan handmade. So, kami memerlukan masa yang panjang jika untuk tempahan yang banyak. Faktor-faktor utama yang mendorong kejayaan bukan saja dalam pembuatan kaca lah. Dan salah satu faktor yang menggalakkan di Mahkota Kristal ini adalah artisan gelas kami yang tidak berputus asa mencoba improvekan lagi produk itu lah. Far away from the city and surrounded by green trees down the road to the village stands a sago factory that processes ambulong, the traditional food of Bruneians. This factory was established in the 1970s and is managed by Yong Ming Leong, or Ali, who inherited the business from his father. During its early days, the factory used the traditional techniques of making ambulong in order to meet local demand. Machines were introduced after the factory moved to its current site in the 1980s. These machines were designed by his father. The production began to grow gradually as a result. As time changed, the demand eventually exceeded production. Now, the machines are unable to meet the rising demand in Brunei. Kalau sebutan macam Brunei kan, macam penduduk Brunei tidaklah cukup dalam pasaran. Terlampau banyak permintaan kan, dorang mau yang kadang dorang mau yang sini juga kan, yang tempatan atau dorang suka mungkin dorang rasa atau press kah coba itulah. Kalau kira penduduk lah, pasal kami mengantar di kawasan kadai-kadai saya kan. There is only one machine used to process the sago, thus limiting production. Getting sago supply is also not an easy task. Ali is also faced with several challenges, especially during monsoons. Kalau kira dalam pengalaman pahit itu adalah saya ingin kerusakan, banjir, pernah banjir, kehilangannya kan karena banjir, atau masalah atau kadang-kadang yang dapat dihilangkan. The basic material used to produce ambulong is sago tree, scientifically known as rumbia. The tree can be found at swamp areas. Ali must select a sago tree that matures around 8 to 10 years. If this tree is located on a village's property, Ali would seek permission from the owner. Usually, Ali cuts down 2 to 3 sago trees at a time to enable him to produce ambulong twice a week. He also has to explore the nearest jungle at least 8 times a month. That is his monthly schedule. One sago tree can produce up to 250 kilograms of ambulong. The finished product is wrapped according to its weight, 500 grams, 1 kilogram, or 2 kilograms. Then, the package is sent to nearby shops or sometimes to other stores in the country. Despite the shortcomings, Ali will never give up. He will continue as long as there are demands from everybody. Pasal kurang permintaan, kalau stop permintaan, kemasukan luar banyak, tidak guna sagu tempatan, sudah. Ini tidak mau, jadi semangat tuh dari orang, dari rakyat tuh, Brunei lah kira ya. Sagu tempatan bagus, lewatan orang kan, sini bagus oh buyat, coba tuh. Jadi semangat tuh ada, sambung terus. God said, Jesus is ours in all over the church. Jesus is ours in all over the Philippines. Jesus is ours in all over Asia. Jesus is ours in all over the world. And the man of God in the whole Jesus is our shield will travel to the ends of the earth to bring revival and the perfection to the church of God. You will flood this nation in the world with the supernatural. The miracles will be made known all over the country and around the world.
Technology has made our lives easier in reaching and accessing information and communication. Distance is not a problem anymore. Global accessibility to a wider extent, making it possible for internet to not just be the means of communication of various information, but also potential for business. According to the Market Research Institute Marketer, Indonesia was ranked 6th in the world, with over 93.4 million internet users of 250 million population of Indonesia in 2015. The number projected to reach more than 100 million users in 2016. The big population and enthusiasm of Indonesians' internet users makes it easier for e-commerce business to grow. The high number of internet users become a new field of dreams for micro, small, and medium entrepreneurs. Tegar Aji Baskoro is one of them. Seeing a big business opportunity in culinary, Tegar decided to sell frozen processed foods. That is sandwich. He thinks nowadays people need practical processed foods such as sandwich. Dulu itu mengikuti seminar Bondan Winarno ya waktu itu ngebahas bisnis kuliner. Sebenarnya terinspirasi bisnis saya yang sekarang ini King Sandwich itu dari dia, karena waktu itu dalam seminarnya dia bilang bisnis yang baik kuliner untuk masa depan ya dia bilang itu bisnis yang praktis, yang mudah disajikan. Before using internet, Tegar ever had other business in sports fashion. When he decided to start business in culinary world, he went through business ups and downs in marketing process. This information system student of Gunadarma University used a direct selling method, even though the products were not well done. Pertama kali buka, kan masih banyak trial ya dari cara pembuatannya, terus juga dari packagingnya. Waktu itu sih pas awal-awal buka King Sandwich, itu biasanya di masalah tuh di pengiriman. Kadang JNE-nya suka telat, terus juga barang suka pecah karena emang pembuatannya belum maksimal waktu itu. Terus juga emang penjualan juga kadang suka naik turun karena waktu itu belum punya reseller kan. Dan juga kadang suka gonta-ganti karyawan juga. At the beginning, Tegar was assisted by his mother in producing sandwich in his kitchen in southern Bekasi, West Java. He now earns profit up to 100 million rupiahs per month. Other than that, Tegar now has 8 employees working for him who are paid 2 million rupiahs per month. Awal bisnis itu saya nggak ada karyawan sama sekali. Jadi saya waktu itu sama ibu saya megang marketing, saya masih balesin lewat BBM, masih balesin sendiri. Produksi juga masih di rumah, itu juga ibu saya waktu itu produksi. Sampai saya sempat punya karyawan satu, marketing itu saya sempat taruh di kamar saya sendiri, kerjanya di kamar sendiri. Setelah tiap bulan penjualan naik, meningkat, saya butuh karyawan. Nah dari situ saya nambah 2 orang, 3 orang. Masih di kamar saya waktu itu, produksi juga masih di dapur saya sendiri. Begitu sudah 4 dan seterusnya itu saya pindah baru ke ruko. After went through several human resource problems in managing the business, Tegar decided to market his products over the internet. Moreover, he has previous experience in online business. Tegar truly experiences the difference between online and offline sales system. In a day, Tegar can deliver 100 to 150 products through 340 resellers and 34 agents throughout Indonesia. Mungkin memasarkannya kan kayak lebih ke buat banner yang lebih eye catching, lebih kelihatan. Cuman kalau di online sini saya kemasannya aja sih Mbak. Dari fotografinya, dari makanan, terus juga sampai konten yang buat iklan itu lebih enak aja, lebih luas. Kalau online tuh lebih luas, lebih menyeluruh lah. Seluruh Indonesia bisa tahu dan bisa beli. Sedangkan offline itu kan terbatas paling daerah sekitar. With 300,000 rupiahs for making sandwich samples,
first batch of them were finished. That brought confidence for Tegar to produce sandwich in larger scale. Using local ingredients, starting from bread, chocolate, and butter, Tegar guarantees that his sandwich is delicious, yet the ultimate Love Indonesia product. Online business is full of challenges. Tegar confessed that online culinary business is highly vulnerable. Keeping freshness of the product till it reaches the consumer is just one of them. Kendalanya itu Mbak, kadang di pengiriman ya. Karena King Sandwich ini harus sehari, kadang kendalanya itu ongkos kirimnya termasuk mahal. Kadang di luar Pulau Jawa itu pernah lebih mahal dibanding harga sandwichnya sendiri. Terus juga kadang jasa pengirimannya suka terlambat. Itu kan kadang tanggung jawab kami ya, karena emang King Sandwich sendiri emang menjanjikannya sehari sampai. Sejauh ini sih sekarang JNE sudah menyediakan fasilitas itu ya. Jadi kalau misalnya emang dia menjanjikan sehari nggak sampai dan rotinya basi atau rusak, itu dia bisa diklaim. Tegar is not going to stop doing business innovation for his sandwich. King Sandwich has 9 flavors, and chocolate has become Tegar's sandwich most favorite flavor. Tegar will continue spoiling his consumers by mixing up flavors. In the old days, before starting a business, entrepreneurs would think of locations for selling the product, the production in large quantities, as well as financing the employee's salary and marketing, which would require a large capital. But now in the era of digital, anyone can start a business with low capital and rely on smartphone or computer equipped with internet connection for the marketing. Even a housewife can do that. Lucrative business of online clothing business evidently not only belongs to women. Similar potency was also true for men's style of dress. It is ogled by Yasa Paramita Singhi, a 6th semester student majoring in marketing communications. Yasa previously experienced failure in pioneering culinary business, decided to plunge into the world of business casual shoes with online marketing in 2014. Yasa began to try a business venture when he sits in high school, realizing not many manufacturers of shoes with good quality at reasonable prices. Yasa began selling shoes with 4 dozen with O to his partner. Trademark must be known as trendsetter for men's fashion at cheap prices but quality. Saya tahun 2014 itu saya baru aja habis bangkrut di usaha kuliner. Jadi saya baru aja tutup usaha kuliner saya, terus saya selama beberapa bulan itu belum ada usaha lagi. Nah di tengah-tengah itu saya nganggur, cari-cari peluang usaha, sampai saya terpikir untuk mulai usaha sepatu. Jadi ceritanya ayah saya dan kakak saya itu bekerja di karyawan menjadi karyawan di perusahaan sepatu orang. Nah saya coba untuk bertanya sama mereka, kira-kira tuh kalau bikin sepatu tuh yang bagus di mana. Nah mereka kasih rekomendasi kepada saya. Lalu saya coba cari pabrik-pabriknya dan ternyata saya boleh dikasih pinjaman dalam bentuk barang. Nah sejak saat itulah saya mulai pertama kali usaha sepatu. Who would have thought it had brought 4,000 shoes selling through online until Yasa trusted to market the shoe in greater amounts. In 1 week, Yasa can send 5 pairs of shoes to consumers and continue to increase. Until now, there are about 50 pairs of shoes are successfully sold through online marketing each month. Yasa able to achieve a turnover of about 100 million rupiahs per month at the age of 21. Pursuing online business, Yasa assisted by a staff of 5. Every day, staff will check payments from customers, and when a customer has settled the payment, the production team will deliver the goods. To Yasa, the selection method in selling shoes online is not without reason.
Pertama saya nggak punya uang waktu itu, saya nggak punya modal, saya juga nggak dikasih modal uang sama orang tua saya. Jadi memang saya sangat terbatas sekali. Waktu itu cuma satu-satunya cara yang paling masuk akal hanyalah menjual online karena saya tidak punya uang lain. Akhirnya saya mulai coba untuk menjual online dan ternyata lumayan hasilnya. Yasa turned the family house as an office and storage area of his shoes, while the production of shoes takes place in Cibaduyut, West Java. Using local raw materials, Yasa is sure their products are able to compete with other shoe brands that had already been marketed offline. However, Yasa claimed to get quite a lot of challenges in the business of marketing their products online. Intensive communication is the key in building customer confidence. Online kan hal yang masih baru ya di Indonesia. Banyak orang yang masih belum terbiasa untuk belanja online. Apalagi usaha fashion. Orang biasa banyak yang harus pegang dulu barangnya, harus cobain dulu seperti sepatu. Jadi banyak orang yang masih belum terbiasa, jadi kami butuh waktu untuk membangun kepercayaan masyarakat. Selain itu juga ada kesulitan dalam setiap merek sepatu yang orang itu beli biasa punya size yang berbeda-beda standarnya. Jadi kadang dia beli di Men's Republic ukurannya beda sama yang di merek lain. Jadi kita perlu komunikasi lebih ya. Kita harus kasih tahu dulu panjang lebarnya segala macam, dan kita juga sediakan layanan retur barang apabila size-nya tidak cocok. Jadi itu memudahkan untuk masyarakat, dan yang terpenting adalah kita butuh bangun kepercayaan. Nah, kesulitannya di situ. Kita harus butuh waktu untuk membangun kepercayaan masyarakat. A sense of comfort for the customer in the service is absolute. Therefore, Yasa gives special attention to its customers in terms of determining the size of the shoe. Oftentimes, customers complain if the shoe size does not fit the foot size. If so, the customer can redeem and readjust the desired shoe size in accordance with the terms and conditions that apply. Yang penting adalah barangnya itu kembali dengan situasi yang kondisinya masih bagus, jadi belum dipakai untuk jalan, belum rusak, itu pasti kita akan kembalikan. Kita boleh ganti yang baru. Terus kalau misalnya barangnya rusak kurang dari sebulan, kita akan juga ganti yang baru barangnya, atau kita akan kembalikan uangnya. The growing of online shoe business makes Yasa should The growing of online shoe business makes Yasa should strengthen the teamwork system. The team is now focusing on strengthening the concept of production, storage system, and financial efficiency. Yasa also plans to seek investors to expand his online shoe business. Until now, Yasa online shoe products has already reached all corners of Indonesia and even to foreign countries. Di kota-kota besar, Jabodetabek masih yang paling besar, tapi pengiriman kami udah sampai seluruh Indonesia sudah, dari Sabang sampai Merauke, juga sudah sampai ke beberapa negeri, Malaysia, Macau, Hong Kong, Filipina, Singapura, kita sudah kirim ke sana juga. Ever since the first launch, 50 Shoes design has been successful in the market. Every 2 months, production team always sets up the latest design. According to Yasa, innovation is just an absolutely necessary thing in order to grow from time to time. Health Watch, mga paalalang pangkalusugan laban sa Henipavirus. Ang sakit mula sa Henipavirus ay dala ng Nipah virus at Hendrovirus na nakukuha mula sa dumi, laway o dugo ng paniki, baboy at kabayo o sa mga kontaminadong prutas. Ang Henipavirus ay maaaring magdulot ng pamamaga ng utak at pulmonya. Upang maging ligtas, magsuot ng protective equipment kung pupunta sa mga lugar kung saan posibleng ma-expose sa virus. Iwasan din ang pakikisalamuha sa mga hayop na may sakit, ang pagpunta sa mga lugar na pinamumugaran ng mga paniki, ang pagkain ng mga prutas na may kagat ng paniki o nakukuha malapit sa mga pinamumugaran ng mga ito, at siguraduhin nahugasan at naluto ng wasto ang mga pagkain. Kung makaramdam ng mga sintomas ng Henipavirus,
Kumonsulta agad sa doktor o sa pinakamalapit ninyong healthcare provider. Maaari rin tumawag sa DOH National Patient Navigation and Referral Center o NPNRC. Tandaan, sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Laos is seeking positive integration with other ASEAN nations by encouraging SMEs to improve their competitiveness while the country joined the ASEAN Economic Community in 2015. Vice President of the Lao Furniture Association, or LFA, Kongmala Pomalai, said, "Our potential is now being further enhanced by steps to intensify regional economic integration." ทางโรงงานข้าพเจ้าเนาะ KNB ก็เล็งเห็นความสำคัญอันนั้นจึงได้สืบต่อปรับปรุงขยายเนาะบ่ว่าจะเป็นคุณภาพของผลิตภัณฑ์เนาะและก็ความพร้อมอื่นๆเป็นต้นว่าฝีมือแรงงานฝึกอบรมในสร้างวิชาชีพอื่นๆเนาะให้มัน Kongmala Pomalai, who is also the owner of KNB Furniture, said the SME sector plays a significant role in economic development and job creation. นี่หลังจากเข้า EC แล้วมัน10ประเทศตลาดมัน600ล้านคนประมาณนะเศรษฐกิจอยู่ในระดับที่สูงสมควรเนาะ Founded more than a half century ago, KNB Furniture was established as a quality home furnishings wholesale company that aimed to offer the best products at the most competitive price. KNB Furniture Factory is a member of the Lao Furniture Association and produces a wide range of home furniture for supply to both domestic and foreign markets. ถ้าจำหน่ายถ้าหาสินค้าเฮาในวงจรจำหน่ายใน10ประเทศใกล้เคียงนะมันเป็นผลประโยชน์แก่ลาวเฮาหลายที่สุดเพราะว่าอันนึงเรื่องเงินไขธรรมชาติเนาะที่ตั้งเนาะ According to him, current demand for furniture products was high and expected to continue into the future, saying rapid development and robust economic expansion are key factors to boosting wood processing industries and sales in Laos. KNB Furniture Factories sells 60% of its products on the domestic market and ships the remaining overseas, with the EU and USA being the company's main markets. Its vast selection includes a variety of designs and modes from all major furnishing categories. Choose from its collection of traditional, contemporary, mission, country, and other great styles. KNB Furniture's wide range of products includes solid and laminated wood bedroom sets, leather and motion living rooms, formal and casual dining sets, occasional tables, and more. We also think Laos have joined to AFIC as a member for 2 years already, and it's also very good timing that to come to visit Laos, and we heard very happy to heard the policy from the government that they ban the export of logs, sawn timber, and they encourage the industry to go downstream. Added products like furniture, molding, doors, and etc. According to the chairman of ASEAN Furniture Industries Council, Mr. Sunny Soon Ping, the Lao Furniture Association, or LFA, and the ASEAN Furniture Industries Council, or AFIC, will boost their cooperation in furniture and wood products development to attract more buyers and enter the international market. And also we think Laos is in a very strategic location, especially the corridor to China, because Laos and China is a border country. And Laos and Thailand, Malaysia, we will develop a super highway. So if we bring the product to Laos to added value and penetrate into the China market, it will be a very good corridor. Among ASEAN countries, the Philippines was good at design.
Vietnam was the largest exporter of furniture, while Thailand was good at carving. จริงอยู่เมื่อก่อนเป็นประเทศที่ปิดเนาะอนาคตที่ปีข้างหน้ารถไฟคงไม่สูงเนาะจะผ่านเฮาอันนี้เป็นเศรษฐกิจที่เชื่อมโยงกับหลายประเทศในภาคพื้นเอเชียนี่ก็เฮ็ดให้การจำหน่ายสินค้าเนาะลองจีนเนาะเอเชียเนี่ยมีอาจจะประสบความสำเร็จหลายขึ้นลาวเฮาเป็นทางผ่านนี่ก็ถ้าเฮาเตรียมพร้อมที่ดีก็เฮ็ดให้เศรษฐกิจของเรานี่มีความขยายตัวเนาะ It is hoped that by 2025, ASEAN will be in a position to create more globally competitive and resilient SMEs. Sabaydi and welcome to the Lao PDR. Laos warmly welcomes. The long and beautiful traditional skirts of Laos, known locally as Sin, are the most visible and iconic reminders of traditional culture and dress, making the wearer instantly recognizable as Lao. The fine culture of wearing the Sin is so widely observed amongst Lao women that it has become a symbol of the different ethnic peoples, and also as a symbol of the nation, as represented by the women of Laos. In many ways, Lao women are similar to their overseas sisters, but they have something special that sets them apart wherever they are in the world. One glance and their country of origin is obvious. ว่าไปแล้วอมรินทร์ไหมลาวมันเป็นใจของข้าพเจ้าเนาะมันจิตใจทั้งหมดแล้วก็เป็นสื่อของลูกสาวเป็นสื่อของลูกสาวคิดว่าอมรินทร์ไหมลาวนี่เฮ็ดด้วยใจฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในการออกแบบของข้าพเจ้านะมันออกมาจากใจและการออกแบบตัวนี้นี่ก็ฮู้สึกว่าอยู่ในสังคมลาวปัจจุบันนี้เวลาไผนุ่งสิ้นฮู้รสว่าเอกลักษณ์ตัวนี้ของอมรินทร์ไหมลาว The director of Amalin Lao Silk uses her designs to help rural weavers in preserving Lao people's traditional weaving while providing them with a sustainable income. Each month, she designs patterns to send to rural weavers according to market demand, with the products supplied to mainly domestic customers, while small quantities are exported. พี่เลิกแล้วก็หลายประเทศได้สิ้นประเทศนั้นสิ้นประเทศนี้แต่ว่าของลาวมันเอกลักษณ์ของมันเอกลักษณ์ที่ว่าตีนสิ้นผ้าเบี่ยงเนาะและวิธีลวดลายที่กันสีมือมียิงลาวนะมันล่ำลื่นพี่ลึกพี่ล้ำเฮาบ่คมสื่อหายากอีกละเนาะหายากที่สุดที่ว่าสิมาเฮ็ดแบบนี้ได้ Wearing a sin has become a unique symbol that sets Lao women apart from others. ข้าพเจ้าเองเป็นผู้มักทางด้านวัฒนธรรมลาวศิลป์ลาวเวลานุ่งศิลป์ลาวเขาแล้วนะสิย่างของงานได้ก็อย่าถือว่าสบายใจแล้วเวลาจะนุ่งเข้าไปคือสมมุติเราไปต่างประเทศเวลาเฮานุ่งศิลป์ลาวไปเป็นขบวนคือนักธุรกิจมีหญิงพอไปสินะทุกคนต้องมาถามต้องมาจับเบิ่งว่าอุ้ยศิลป์เจ้างามแท้ While it is common for women in many countries to wear special skirts, the Lao skirt has certain characteristics that set it apart, said Ms. Vieng Sut Ula, who has recently honored as one of the excellent entrepreneurs at the second ASEAN Women Entrepreneurs Forum on March 4, 2016, in Hanoi, Vietnam. Currently, Ms. Vieng Sut Ula has become a member under the ASEAN brand, the Gender Responsive Economic Actions for the Transformation of Women, or Great Women, which started its development model in the Philippines in 2011. The brand aims to promote ASEAN women's enterprise products for greater sales and business growth that can employ more workers and improve livelihoods, especially in rural areas. At present, some Lao enterprises and weavers have become members, and they can distribute their products through Great Women's head office in the Philippines. For example, the Lao silk textiles at her shop are ordered in each month to send in combination with other materials from ASEAN members under designation and production to be packed by Great Women in the Philippines for export to America and Europe. It is believed that Great Women need medium quality to high quality products, so silk textile weavers in rural areas of Laos will have more chance to see their skills go for export as they are high quality products.
Most importantly, this will help Lao weavers to ensure their weaving survives as a part of the country's heritage. The sin is also a very popular purchase for visitors to Laos. They love to buy a sin as a special gift for friends and family when they return home. Some overseas visitors buy sin material to make their own style of clothing. But one abiding memory that all visitors will take home with them is the way that Lao culture is reflected in the women of the country. If you want a true idea of the culture of Laos, look to women as the perpetual upholders of tradition. Tatlong bagong programang sumasalamin sa kwento ng Pilipino. Mapapanood na sa inyong People's Television. Mr. President, what do you do every day? Maraming bagay naman talaga na ginagawa ng isang Pangulo na hindi alam ng publiko. Kaya dito ko na lang sasagutin sa vlog yung katanungan na yan. The Philippine President, Ferdinand Marcos Jr., like you've never seen him before on BBM Vlog. Madami na ako nakitang picture ng beach at iba pang lugar sa Pilipinas. Pero ngayon ko lang talaga masasabi. Ang ganda pala talaga ng Pinas, no? Tunghayan ang mga nakakaantig na istorya ng buhay ng mga ordinaryong Pilipino sa On the Ground. Ang oras ng pagpapatrol ko sa dagat, 8:00 ng gabi. 10 taong gulang pa lamang ako nang matuto akong magbayot. Ako pala si Alvin Cristobal. Isa po akong mandarame. At sumabay sa pagbuo ng mga bagong pangarap, katuwang ang mga programa ng pamahalaan para sa isang bagong Pilipinas. Tinupad niyo po yung pangarap namin. Na ang pangarap po namin ay pangarap niyo rin po pala para sa aming mga mahihirap. BBM Vlog, On the Ground, Bagong Pilipinas. Mapapanood na dito lang sa PTV, ang pambansang TV. My name is Nguyễn Thị Thùy Linh. I've spent many years of hard work to protect the environment. For me, it all starts from a very simple gesture, recycling. That is why I and my friends at Green Life have organized many Trash for Trees events, attracting a great number of people, especially the young. These useful products all come from recyclable waste. After 2 years, Green Life now has around 100,000 members. Our Facebook fan page also has 100,000 followers. Eager to learn more about protecting the environment and our fight against plastic waste, this clearly shows that people are now more aware of environmental issues. Our goal is to change people's habit of using plastic bags step by step. We have been able to promote several trends to raise people's awareness in Hanoi, the capital city of Vietnam. With that, people start to realize that stopping using plastic bags is not so difficult. Among those is the Black Women Union with their experience of one Sunday without plastic bags.
Each member has one tote bag to go shopping. This bag is very convenient. You can fold it and put it in your pocket, so it won't bother you when going out with friends or doing exercise. Then when you go shopping, just simply take it out and put things in. Tote bag like this can replace around 10 plastic bags per day. If every Vietnamese housewife can take just one day shopping with a tote bag, we can reduce a tremendous amount of plastic waste from 18,000 tons as of right now. This story is just one in many examples of what we can do to eliminate plastic waste. The trend is now popular in many cities and provinces across the country. It can be small and simple, but signifies a great start in our journey. It also lays a foundation for Vietnam to realize the country's commitment to ASEAN in reducing plastic waste. Right now, this has become an urgent task for Vietnamese government. Right now, we need to take concrete action to reduce plastics waste so that Vietnamese people and our future generations can live in a safe and healthy environment. We must be determined. Every household must reduce plastic bags. Everyone must fight plastic pollution. By 2021, all stores, markets, and urban areas should stop using single-use plastic. And by 2025, the whole country will stop relying on plastic. Joining ASEAN's campaign to tackle ocean plastic waste, Vietnam benefits from many regional and international programs to protect the environment. A lot of ongoing programs in Da Nang, Hoi An, Quảng Bình, and other coastal cities are raising fishermen's awareness in protecting the ocean and developed a sustainable marine economy. We also have chance to learn from many countries' experience and models to apply here in our country. With the help from ASEAN, the Vietnamese government, as well as every single citizen in the country, just like me and other Green Lives members, we are working hard to be more proactive and more responsible in protecting the environment, including reducing marine plastic waste. We are aiming at a prosperous and sustainable development for Vietnam and for the ASEAN region. My name is Nguyễn Thị Thùy Linh. I am from Vietnam and this is my story. Limampung taon ng tapat na pagseserbisyo. Kailanman, kahit saan, para sa bayan. Reaching the Filipino from every corner of the country via terrestrial TV. In Luzon, PTV 8 Cordillera, PTV 4 Manila, PTV 4 Palawan, and PTV 4 Naga. In the Visayas, PTV 11 Cebu, PTV 2 Guimaras, PTV 10 Dumaguete, PTV 12 Calbayog, and PTV 8 Tacloban. And in Mindanao, PTV 11 Pagadian, PTV 11 Sibugay, PTV 11 Davao, PTV 8 Agusan del Sur, PTV 8 Cotabato, PTV 7 Zamboanga, and PTV 48 Davao del Norte. And through the power of 6 digital transmitting stations, PTV 14 Manila, PTV 42 Cordillera, PTV 46 Naga, PTV 42 Cebu, PTV 23 Guimaras, and PTV 45 Davao. Connecting with the rest of the world
in the era of digital technology. Through the power of television and our extensive online network, we continue crossing borders to serve the timeless news and information, bridging public service through innovative programs, fostering pride in the Filipino, and inspiring the people to be active partners in nation building. Noon hanggang ngayon, kasama mong naglilingkod. PTV. G ka na ba sa pagboto ngayong barangay at sangguniang kabataan elections? Tandaan na ang voting hours ay mula alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Habang alas 7 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon naman sa mga emergency accessible polling place para sa mga PWD, senior citizens at buntis. Manual o mano-mano ang magiging botohan. Pwera na lang sa 3 pilot testing barangay na gagamit ng VCM or vote counting machine. Paalala lang sa araw ng halalan, alamin ang inyong precinct number at voting center. Gumawa ng listahan ng mga kandidatong iboboto. Gamitin ang ballot secrecy folder sa pagboto. Huwag kuhanan ng litrato, ang balota o gumawa ng kopya nito. At iwasang dumihan, burahin, punitin o lagyan ng anumang kakaibang marka ang balota. Tandaan mga kabarangay ha, isang SK ballot ang kailangan punan ng mga botanteng edad 15 to 17 years old. Isang SK ballot at isang barangay ballot naman para sa mga botanteng 18 to 30 years old. At isang barangay ballot para sa mga botanteng 31 years old pataas. Kabilang ka dito, kaya makilahok at bumoto. Isang paalala para sa maayos, malinis at payapang halalan mula sa PTV. Impormasyon ang bisa at lakas para sa isang bagong Pilipinas. Ang buwan ng Oktubre ay buwan ng komunikasyon. Sa panahon ngayon ng digital media, mahalagang maibigay sa bawat Pilipino ang totoo, wasto at tapat na impormasyon upang mapigilan ang paglaganap ng fake news. Kaya mga kababayan, maging mapanuri sa pagkonsumo ng balita. Siguraduhin lehitimo ang source ng impormasyong nakukuha. Palaging mag-fact check at huwag itong basta-basta i-share, lalo na kung ang source ay kahina-hinala. Isang mahalagang paalala mula sa PTV ngayong buwan ng komunikasyon. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Isang magandang bagong Pilipinas. Ngayon ay Lunes, October 16, 2023. Diretsahang usapan sa mahalagang issue sa bansa kasama ang mga kinatawan ng mga ahensya ng pamahalaan. Mula sa National Security Council, ako po si Assistant Director General Jonathan Malaya. Ihahatid namin ang mga programa at serbisyo para sa taong bayan. May init na balita at mga problemang dapat aksyonan ng ating bibigyang solusyon. Ako si Chi Atienza. Tutok lang, narito na ang Bagong Pilipinas ngayon. Makakasama natin muli ngayong Lunes si National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya.
ADG John, good afternoon. Good afternoon, Nina. Good afternoon, Chi. Ito, ADG John, isinusulong ng National Security Council ang pag-designate sa Hamas bilang terrorist group. Bakit ito ang isinusulong ng NSC, ADG? Well, Nina, alam naman natin na ang Hamas ay isang teroristang organisasyon, no? Kaya nga ito diniklara din bilang terrorist organization ng Estados Unidos, European Union, Australia, at marami pang ibang bansa sa buong mundo. Ngayon, in solidarity with the State of Israel, gusto rin ni National Security Advisor Eduardo Año na ideklara din natin ang Hamas bilang terrorist organization. Hindi lang, well, in addition to it being in solidarity, nakita rin natin na may mga pagtangka na ang Hamas na maglunsad ng mga aktibidades sa Pilipinas. In fact, in 2018, merong isang Hamas operative na bomb maker dito sa Pilipinas na inaresto ng Philippine National Police at ito ay dineport natin sa Turkey. And also last year, meron din silang operatiba na kumakausap sa mga local extremist groups para makapag-operate din sa ating bansa. So, nawala na sila, ADG. Medyo nakakabahala yung balita na yan, knowing that they were here and they attempted. Yes. At ang magandang balita po ay natigil po natin yan sa pagkikipagtulungan natin sa ibang mga bansa. Natigil natin. Actually, yung kodigo ko nandun. Nandun yung pangalan ng terorista. Baka mamaya ilabas ko na lang ulit. I-update natin sila. Update natin sila. Napigilan po natin yan. So, ito pong ginagawa nating pagdeklara sa Hamas as a terrorist organization ay para protektahan din ang ating mga kababayan. This is also a domestic act on the part of the Philippines para masiguro natin yung seguridad ng ating mga kababayan at hindi maulit yung mga nangyayari sa Gaza sa ating mga kababayan. Okay, ADG John, ano po bang ibig sabihin kapag idineklarang terrorist group o terorista ang isang grupo? Well, base po doon sa Anti-Terrorism Act ng ating bansa, kung ikaw ay isang terrorist group, madali po ng arestuhin ng ating mga operatiba ng Philippine National Police or ating mga authorities. We can immediately arrest them without a warrant. We can detain them for a certain period of time. At isa pa po is matitigil natin yung tinatawag na terrorist financing. Yung AMLAC ay pwedeng mag-freeze kaagad yung assets ng mga tao o grupo na madeklarang isang terorista. So ADG, John, ano magiging epekto sa Pilipinas bukod sa mga nasabi mo kapag na-designate na terror group ang Hamas? Well, Nina, this is a clear message by the Philippine government na hindi natin hahayaang mag-operate ang Hamas dito. No? That's really the purpose of the planned designation of Hamas as a terrorist organization. Pangalawa, sinisiguro natin yung safety ng ating mga kababayan. At pangatlo, we are expressing our solidarity with the State of Israel. Kasi mahaba at maganda po ang relasyon natin sa bansang Israel. Sinabi ng isang grupo na hindi raw makakatulong sa pagresolba ng Palestinian question ang pagdeklara sa Hamas group bilang terorista. Ano po ang reaksyon niyo tungkol dito? Well, Chi, natawa nga ako dyan sa tanong na yan, no? Reaction ng isang grupong yan kasi hindi naman natin hinahangad na resolbahin yung problema sa Palestina, no, sa Palestine. We do not intend to resolve the Palestinian question. Matagal na pong problema yan at hindi natin sinasabi na tayo yung magbibigay ng solusyon dyan. Kaya po natin ginagawa itong planned declaration of Hamas as a terrorist organization in the Philippines for our own national interest, which is na hindi sila makapag-operate dito at hindi sila maging banta sa seguridad ng ating bansa. Kasi alam mo ba doon sa naging investigasyon ng Philippine National Police, tatlo yung gusto nilang gawin sa Pilipinas. Number one, pumatay na mga Hudyo sa Pilipinas. No, that was the plan. Pangalawa, makapag-fundraise dito sa atin. And pangatlo, to use social media, no? Para makapagkalat ng kanilang propaganda. And isa pa pala pang-apat is mag-rally sa mga embassies, sa mga iba't ibang lugar para mag-create ng, kumbaga, disunity or chaos sa ating bansa. ADG John, ayon pa sa grupo, makakatulong lang daw umano ito para makakuha tayo ng puntos mula sa Amerika.
Ano po ang masasabi ninyo dito? Again, hindi po ito instigation of the United States, hindi po ito instigation of the State of Israel. We are doing it again because of our national interest. So irrespective kung makapuntos tayo sa Estados Unidos o sa ibang mga bansa, we are doing this in solidarity with the people and State of Israel na alam naman natin has been the subject of a brazen and deadly terrorist attack in the hands of the Hamas terrorist organization. ADG John, sa usapin naman ng West Philippine Sea, may dangerous maneuvers na naman di umanong China sa rotation ng resupply mission ng Philippine Navy sa Pag-asa Island, which is hindi naman the first time nangyari. Pero ano po ba ang detalye dito? Yes, meron po tayong BRP Benguet na papunta sa Rizal Reef naman. No? Madalas yung ating mga kababayan are more familiar with Ayungin Shoal and Bao de Masinloc. Ito naman ay isang resupply ship natin, Philippine Navy, na tinangkang harangan ng People's Liberation Army Navy ng China. No? At nagkaroon ng dangerous maneuvers, tumangkang humarang, nag-shadowing, so nagkaroon ng radio challenges between the two sides, ngunit nakarating naman po sa Rizal Reef yung ating resupply vessel. At least magandang balita yan, ADG John. Pero meron po pa tayong tanong mula sa ating kasamahan sa media na si Chino Gaston ng GMA News. Ano ang gagawin ng Pilipinas amidst the aggression na naman na ito ng China? Well, Nina, we will just continue to do what we're supposed to be doing, which is implementing the 2016 Arbitral Award. No? Kasi tinatanong ng karamihan, how would the Philippines implement the Arbitral Award? By exercising our rights, our sovereign rights. So, patuloy lang po yung ating resupply, whether it is in Ayungin Shoal, whether it is in Rizal Reef, no? Kahit may harassment, hindi na galing sa Chinese Coast Guard, but coming from the PLA Navy, hindi po matatakot ang ating mga Navy personnel. We will continue to do what is necessary to supply our people and, of course, our fishermen na nangingisda sa karagatan ng West Philippine Sea. Okay. Sunod na tanong ni Chino Gaston, will there be changes in operations now that Pag-asa Islands being subjected to Chinese law enforcement? Yun nga po yung tanong, bakit may Chinese law enforcement when the Permanent Court of Arbitration has already invalidated China's claim over the entire South China Sea. Wala daw pong basihan. So, ang Pilipinas po ang may karapatan na mag-enforce ng mga batas, whether international law or domestic law sa West Philippine Sea. So, sa ngayon po, tuloy-tuloy lang po ang gagawin ng Pilipinas. We will continue to resupply our people and we will continue to support our fishermen na nangingisda sa West Philippine Sea. And here's another follow-up question from GMA News. How do we guarantee fishermen's rights? Will this affect ongoing island rehab projects? Yung ginagawa po natin na pagpapadala ng mga BFAR vessels para magdala ng gasolina at pagkain sa mga mangingisda natin ay hindi po natin pipigilan yan despite the aggression coming from the Chinese Coast Guard or the People's Liberation Army Navy vessels in the West Philippine Sea. Hindi po natin pababayaan ang ating mga kababayan, mga mangingisda, and we will continue to conduct maritime patrols, ISR, and sovereignty patrols in the West Philippine Sea to assert Philippine national interest. Maraming salamat, ADG John. Salamat, Chi. Salamat, Nina. Nakiisa si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa pagdiriwang ng Cooperative Day ngayong araw. Sa ilalim ng temang Cooperatives Pioneering the Path to Recovery amidst challenges of climate change and food security. Binigyang diin ng Pangulo ang kahalagahan ng mga kooperatiba sa pagtugon sa mga hamon ng mundo. Kabilang narito ang pagsusulong ng sustainable agriculture, pagiging matatag laban sa epekto ng climate change at pagtiyak sa food security. Ayon kay Pangulong Marcos Jr., malaki ang papel ng mga kooperatiba para magkaroon ng mababang production cost, magandang kalidad ng mga produkto at mas magandang hanap buhay para sa mga magsasaka. Kasabay nito ang pagtitiyak ng Pangulo na buo ang suporta ng pamahalaan sa Cooperative Development Authority.
Bago po tayo pumunta sa iba pang balita na tungkol sa mga Pilipinong uuwi sa bansa mula sa Israel, meron pa tayong update mula sa aking partner ngayong araw. Kasi nga kanina hindi na-mention, no? Sino yung mga nahuli na mga terorista o miyembro ng Hamas nitong mga nakaraang taon? Yes, Nina. Noong 2018 po kasi, nag-attempt ng Hamas na mag-establish ng presence sa ating bansa, no? And in June 2018, the Philippine National Police arrested Tara Muhammad Al-Jaburi, isang Hamas bomb expert, no? Na-aresto po yan sa loob ng ating bansa at siya po ay na-deport sa Turkey, no? And then last year, meron pong ulat ang Philippine National Police Intelligence Group na meron ngang isang informant ang source ng ating PNP na nagsabi na si Fares Al-Shikli, isang Hamas Foreign Liaison of the Hamas Foreign Liaison Section na nasa red notice din ng Interpol, ay nagtangkang mag-recruit ng mga Pilipino para atakihin ng mga Hudyo at iba pang Westerners dito sa ating bansa. At sa kagandahang palad, no, napigilan ito ng ating mga otoridad. So, para po sa amin sa National Security Council niya, napakahalaga na kaagad-agad badiklara natin ang Hamas as a terrorist organization para maprotektahan natin ang ating bansa sa mga teroristang ito. Maraming salamat, ADG John. At ngayon, ipagpatuloy natin itong report tungkol po sa reintegration program para sa mga Pilipinong uuwi sa bansa mula Israel. Ating tatalakayin kasama si Administrator Arnel Ignacio mula sa Overseas Workers Welfare Administration o OWA. Magandang tanghali po, sir. Magandang tanghali rin sa iyo, Magdina. Ito, pasensya na kayo. Tayo ko na tayo dahil ang daming action dito nangyayari. Oo nga, alam namin na busy-busy po kayo, kaya maraming salamat sa inyong oras. Ang una po namin tanong ni ADG John, ilan ang unang batch na uuwi at kailan naman po yung susunod na biyahe para po sa mga Pinoy na nais nang bumalik sa Pilipinas? Yung mga, if we're talking about repatriation, ito ay ang inaantay natin yung mga nasa Gaza. Ito ngayon ay hinahawakan na ng Department of Foreign Affairs dahil ang mga Pilipino in Gaza ay mga residente na. Sila ay mga asawa na ng mga Palestino. So, ang inaantay lang natin, I have total and absolute faith sa DFA na makukuha nila na magkaroon tayo ng humanitarian passage na soon as makalabas yung ating mga kababayan dyan, probably through Rafah, to Egypt, at maayos yan ang ating ambassador Tago, madali na natin yan na mai-repatriate. Kumbaga, scheduling na lang ng aeroplano. Ngayon, mula pa noong October 10, nagsisimula naman na OWA na nakakapag-assist sa ilan natin mga kababayan. Pero ito hindi naman na directly related dito sa nangyayaring sigalot sa Gaza, no? Mula pa noong October 10, meron tayong mga OFWs bound for Israel na hindi na nakapasok, na ipit sila sa Abu Dhabi at pinabalik natin at inasikaso para makabalik sa kanilang mga bahay. Pito rin ang OFWs ng Israel na repatriate noong October 11, isa noong October 12 at apat mula na kahapon lang ito na isa ay physically ill na OFW. But then again, I must emphasize na ito ay nandoon sa areas ng Israel na wala namang problema. Sinasalaysay ko lang to give you a picture that it will not be very hindi naman ganun kahirap na kung sakasakaling sila ay nasa Israel na, ay maiuwi natin ng napakadali. Okay. Magandang balita po yan, Admin Arnel, no? Na tuloy-tuloy yung repatriation ng ating mga kababayan sa ating bansa. So sa pagbabalik bansa po ng mga OFW mula sa Israel and Gaza, ano po yung mga reintegration program at iba pang support packages ang maari nilang matanggap mula sa ating pamahalaan? Immediately yan, pagdating pa lang dito, sir, meron na kagad yan na abot na financial assistance natin. Dahil alam naman natin, wala silang panggasta na immediately na kailangan nila. So meron na yan. Sa airport pa lang, nabibigyan na natin sila ng 10,000 each. And then, yung mga OFWs naman, na active members ng OWA, they can avail of the wide range of OWA
financial and livelihood support na maibibigay natin. Yung Balik Pinas, Balik Hanap Buhay, may tulong puso tayo. Ito yung grupo-grupo ng OFW na meron silang negosyo na naiisip. And nag-uusap din nga kami ni Yusek Kim ng DTI na pwede silang matulungan pagdating naman sa pag-prepare ng business plans. Ito yung merong loan program naman tayo in partnership with the Land Bank of the Philippines. Matutulungan din tayo ng DTI para makapag-prepare yung ating mga OFW sa kanilang business plan. So lahat po ito ay na host of others ay makukuha ng ating mga OFW sa active and non-active members. Tingnan lang nila mabuti kung ano yung mga delineation yan. Scholarship programs, meron din po tayo para sa kanilang mga anak. Yung ODSP at EDSP, yung OFW, Dependent Educational Program, 20,000 a year yan. And yung EDSP, yung Educational Development Scholarship Program naman, 60,000 a year. Pero ito yung merong examination na kailangan nilang ipasa sa DOST. And 5,000 ng slots nung ODSP at 1,000 naman sa EDSP. Diyan, yan ay pwede nilang applyan sa 17 nating mga opisina all over the country pagka sa kanilang pag-uwi. Ano pa ang susunod na hakbang ng pamahalaan ngayong nakataas na ang Alert Level 4 sa Gaza? Ano po ang tugon ng Egypt hinggil sa pagbubukas ng kanilang border upang mailikas ng ating mga kababayan at iba pang sibilyan na naiipit po ngayon sa digmaan dyan sa Gaza Strip? Yeah, katulad ng aking nabanggit, Ma'am Nina, no, ito ay DFA ang nangunguna sa pagdating sa Gaza dahil ang mga Pilipino doon ay mga residente na. So ang OWA naman ay kami ay complimentary assistance pagdating dito ng ating mga kababayan as soon as the humanitarian passage ay maibigay sa atin at mapayagan sila pumasok ng Egypt, yun naman at makalipad dito, ang OWA naman ang siyang sasalubong sa kanila. We are very, very ready as soon as the humanitarian passage will be given to us. Yes, admin, follow up lang po, no? Gaya nga po ng sinabi nyo, DFA na yung in charge dito sa Gaza. Pero base po sa informasyon ninyo sa OWA, meron po ba tayong bilang ng mga Pilipino na nasa Gaza ngayon? At meron po ba tayong komunikasyon sa kanila? At kamusta po yung pakikipag-ugnayan nila sa kanilang mga pamilya sa Pilipinas? Doon ito pong katabi ng Gaza, itong southern area, dyan po tayo meron mga OFWs na lalapit dyan dito sa Gaza Strip. No, meron tayong more or less mga 200 na OFWs yan. We're in full communication with them. And as kaya kanina, inilahad ko rin yung mga iba nating napapauwi na para ma-provide tayo ng information that bringing them home is still possible. Kaya naman na ikikwento ko sa inyo na tuloy-tuloy kahapon lang. In fact, mayroon din namang mga dumating. So as soon as ito ay makapag-express sila. Ito kasi sa labas na ito eh. Ang naka-alert level 4 yung Gaza eh. Ang Israel naman ay hindi. So dito, as soon as masabi lang nila na gusto lang umuwi, hindi naman yan napakahirap. Ngayon, yung naman mga lalabas ng Gaza, at para pagka nabigyan na tayo ng passage, ganun din naman ang magiging proseso. At ang OWA naman ay aalalay kaagad. We're always ready for any repatriation process that the situation needs. Maraming beses na natin ginagawa ito. So we are very, very experienced pagdating dito. Yes, pero admin, sa loob ng Gaza, meron ba tayong informasyon kung ilan ang mga Pilipinong naiiwan doon? 137 yung Filipinos natin doon. Again, these are most of them are married to Palestinians. And do we have communication with them? Meron po ba tayong komunikasyon doon sa 137 na Pilipinong ito? Kaya sila yung nanghihingi na ng assistance sa DFA natin. Kasi nga, ang OWA kasi doon sa OFWs dito sila ay mga residente na ron.
So kami ay toka-toka ng trabaho. So dito talagang nakatutok si DFA. And kami naman ni Yusek De Vega, in constant communication din kami niyan. Pati ni OIC Hans Kapda. Admin Arnel, baka meron din po ba kayong impormasyon tungkol sa mga abductions naman at mga missing mula sa Israel at Hamas conflict na ito? Yung missing natin, now it's down to 3 individuals and hindi tayo tumitigil hanggat hindi natin nakukuha ang impormasyon sa kanilang whereabouts. Pero tungkol sa abduction, wala talaga tayong official na nasabi na mayroong pinagdak. Umakyat pala, 138 pala yung nandun na sa Gaza. I was just given information. Sinong una, 137. Okay. Admin, yun naman pong mga nasawi, no? Kasi base sa report, may 3 Pinoy casualties ang nasawi dahil sa pag-atake ng Hamas sa Israel. Meron na po ba tayong update sa pagpapauwi ng kanilang mga labi sa ating bansa? Again, ito po ay inaayos na ng DFA. Normally without this extraordinary circumstances, nakakaya po natin yan ng 1 linggo. But then again, iba ho yung sitwasyon natin ngayon. So it may take longer. But we are all working together para ito ay mapamadali. Ang buti na impormasyon ng IDF o ang Israel Defense Forces ay kasama natin sa pag-extract ng mga Pilipinos and binibigay naman ng Israeli government ang kanilang full cooperation when it comes to the needs natin of this nature, yung mga mapauwi yung kanilang remains. Kaya dito naman, on our end, pinuntahan natin yung mga pamilya nila at nag-provide na tayo ng preparation at tulong sa oras na pwede na makauwi yung kanilang mga remains, yung mga OFWs na naging casualty dito sa sigalot na ito. At bilang panghuli na lang po, Admin Arnel, mensahe niyo po sa mga pamilya ng mga kababayan nating naiipit sa gulo dyan po sa Israel. I'd like to just give assurance sa ating mga OFWs at inyong mga kapamilya. Ang pamahalaan niyo po, this is a very actively working government and hindi kami tumitigil at hindi kami sumusuko na makuha ang lahat ng informasyon at kayo ay maiwi kung kinakailangan at kung gusto niyo at yun yung mga nasa Gaza, ready po tayo. As soon as makalabas po kayo dyan, kayo po ay handa na kayo ay balik dito sa Pilipinas or kung ano man ang inyong i-request. Ang inyong mga pamilya ay nakikipag-ugnayan na kami para sila naman din ay kung ano man yung mga pangangailangan nila ay makatugon na ang inyong pamahalaan ng OWA, DMW at DFA. So yun lamang po ang aking gustong ibigay na assurance sa inyo and manalig po tayo sa Panginoon at sa ating pamamahalaan na hindi po titigil ang ating kilos para kayo po ay matulungan lahat. Maraming salamat po sa pagbibigay ng inyong oras, Administrator Arnel Ignacio mula sa Overseas Workers Welfare Administration. Maraming salamat din. National Youth Science, Technology and Innovation Festival. Ating pag-uusapan kasama naman si Undersecretary for Scientific and Technical Services ng Department of Science and Technology at ang National Youth Science, Technology and Innovation Festival Chair, Yusek Maridon O. Sahagon. Yusek, magandang tanghali po and welcome sa Bagong Pilipinas ngayon. Magandang tanghali po sa inyong lahat. At salamat at pinayagan po kaming mag-imbita sa aming magaganap na National Youth Science, Technology and Innovation Festival. Para po sa kaalaman ng ating mga kababayan, ma'am, na nakatutok ngayon, ano po ang National Youth Science, Technology and Innovation Festival at ano po ang layunin at kahalagahan nito? Maraming salamat. So ang National Youth Science, Technology and Innovation Festival o tinatawag namin NYSTIF
ay kauna-unahang pagdiriwang na nakatuon sa kabataan, mga mag-aaral, upang mapalaganap ang kanilang kaalaman sa kahalagahan ng siyensya, teknolohiya at inobasyon sa ating buhay at sa pagpapaunlad ng ating ekonomiya at bansa. Ito ay isang paraan din upang mahikayat sila na tahakin ang landas ng siyensya at teknolohiya. Yes, opo. So dito po sa festival na ito, ano po ang mga activities na itatampok at aasahan sa pagdiriwang na ito? Maraming salamat, Assistant Director John. So ang NISTIF ay magtatangapok ng mga teknolohiya at inobasyon sa pamamagitan ng mga paligsahan, mga exhibits, mga forums at seminars, technology at iba at marami pang iba. Magkakaroon po tayo ng 4 na exhibits na kumakatawan ng 4 na tema o clusters. Ito po ay tungkol sa nature or ating kapaligiran. Meron po tayong exhibit sa Future of STEM Education or kinabukasan ng ating edukasyon sa larangan ng STEM or Science, Technology, Engineering, and Mathematics. Meron tayong Emerging Technology exhibits or mga makabagong teknolohiya sa industriya, enerhiya at iba pang sektor. At ang pang-4 po na exhibit ay ang Wellness or Well-being or tungkol naman sa ating kalusugan. Magkakaroon din po tayo ng maraming seminars tungkol sa artificial intelligence at mga ibang applications nito, nanotechnology at 3D printing. Ang NISTIF din, mangyayari ang mga finals na iba't ibang kompetisyon na ginawa natin nationwide tulad ng Kids Innovation Forum ng Philippine Science High School. Meron tayong paper presentation ng mga undergraduate thesis on natural products, mga pitching competition, at kahit na po ang science journalism, magkakaroon din tayo ng competition at awarding during the NISTIF. Maliban po, Yusek, sa mga attached agencies ng DOST, ano-ano mga institusyon at organisasyon ang kabahagi pa po ng pagdiriwang na ito? Thank you, Ms. Dinya. So, ang NISTIF nga ay tulad ng nasabi ay kinalalakan ng iba't ibang ahensya ng DOST tulad ng Science Education Institute, ang ating Pag-asa, PVOX, ang Advanced Science and Technology Institute, aming PTRI or Philippine Textile Research Institute, pati ang Food and Nutrition Research Institute. Bukod doon, magkakaroon po kami ng collaboration sa mga ahensya at mga private sector partners ng lahat ng DOST agencies at regional offices. So marami po ang nakikibahagi at nakikipagtulungan sa pagdaraos ng ating unang pagtatampok ng NISTIF. Yes, Yusek, tanong po ng mga nais masaksihan ang festival na ito po ba ay libre? At sino-sino po ang mga aring dumahok at dumalo at saan sila pupunta? Ay, opo, Yusek John, lahat po ay pwedeng pumunta. Kahit na po ito ay youth, lahat po ay kasali natin. So, bata, matanda, taga-NCR, taga-region, taga-probinsya, lahat po ay inaanyayahan namin pumunta sa ating NISTIF na mangyayari po sa The Forum ng PICC. Ito po yung tent na katabi po ng ating PICC mula po October 25 hanggang October 28. At ang pinakamahalaga po dito, ito po ay libre. Lahat po ng ating mga activities ay magaganap simula 9 o'clock in the morning hanggang alas 5 po ng hapon. Kaya kayo po ay aming inaanyayahan upang at makilahok at makisama sa ating pagdiriwang ng NISTIF. Ayan, mapunta nga dyan. Dalhin ko yung mga anak ko, di ba? Sige. Pwede sa mga bata. Pumunta po kayo kasi masaya, garantisado pong masaya ito. Meron kaming mga storytelling ng mga science stories, ating mga scientists, magkakaroon din po tayo ng mga exhibits na interactive, mga quizzes, and all to make science fun, vibrant, and engaging, especially to our youth. Yung mga demo po, may mga ganon, mga robotics or mga inventions. Meron ho ba tayo makikita mga ganon na sigurado ako mga anak ko gusto yan eh. Ating kalahukan ng mga kabataan at kahit po matatanda kasi tayo naman, kasama ako doon sa sector na yon, ay laging young at heart. Kaya halina kayo, next week na po yon, so October 25 hanggang October 28.
maaari po kayong dumalo at makisaya sa amin sa Misty. So walk-in lang po ba ito, Yusek? Meron bang registration o kailangan magpa-reserve? Yung mga interesadong makilahok or gusto nilang masaksihan yung mga activities ng National Youth, Science, Technology and Innovation Festival? Yes. Unang-una, pwede niyo pong bisitahin ang aming Facebook page ng NISTIF para malaman ang lahat ng mga aktibidades na mangyayari during this 4-day event. Pagkatapos, meron po kaming registration para din doon sa mga malalaking delegation. Ibig sabihin, meron po kami kasi mga inimbitang schools para na ma-anticipate namin ang inyong pagdating. Meron po kaming registration din in the same Facebook page. At pwede rin naman po mag-walk-in especially sa ating mga exhibits. So inaanyayahan po namin lahat na pumunta at i-check po ang ating Facebook page para malaman nyo kung ano-ano yung mga activities na mangyayari sa araw na to. Pero po ang exhibits namin ay open po yan the whole day. Pwede po kayong pumunta anytime. Yusek Sahagun, good luck po sa inyo at sa National Youth Science, Technology and Innovation Festival. At maraming salamat po sa inyong oras na ibinagay sa aming programa. Ating pong nakapanayam si Yusek Maridon Sahagun, Undersecretary for Scientific and Technical Services ng DOST at ang Chair ng National Youth Science, Technology and Innovation Festival. Marami pang balita at talakayan sa pagbabalik ng Bagong Pilipinas ngayon. Saan mapapanood ang PTV? Sa bawat sulok ng Pilipinas, reaching millions of Filipinos across the country through the power of terrestrial TV. Abot na abot namin ang mga Pilipino para sa tapat na balita at impormasyon. Dito'y Cordillera, kan Intero ang Luzon. Da kami, di mapangnamnamaan. Sa aton sa Visayas, wala kami mapugong sa pagpaabot sa unsang hitabo. Dini sa saad ng yuta, Mindanao, PTV, pirmi maminaw para sa paghatod sa balita. Broadcasting in Luzon, PTV4 Manila, PTV8 Cordillera, PTV4 Naga, and PTV4 Palawan. In the Visayas, PTV11 Cebu, PTV10 Dumaguete, PTV2 Guimaras, PTV8 Tacloban, and PTV12 Calbayog. And in the heart of Mindanao, PTV11 Davao City, PTV8 Cotabato, PTV7 Zamboanga, PTV11 Sibugay, PTV11 Pagadian, PTV48 Davao del Norte, and PTV8 Agusan del Sur. PTV Regional Network, buong katapatang naghahatid ng balitang maaasahan para sa inyong pambansang TV. Nagbabalik ang Bagong Pilipinas ngayon. Tuloy ang operasyon ng 99% ng mga transport groups sa kabila ng transport strike ngayong araw. Ating pag-uusapan kasama si Ginoong Orlando Marquez, ang Pangulo ng Liga ng Transportasyon at Operators sa Pilipinas, or LTOP. Magandang tanghali po at welcome sa Bagong Pilipinas ngayon. Magandang tanghali po, Yusek, at magandang tanghali po, Ma'am Linya. Magandang tanghali, lalong-lalo na sa ating mga nanonood, kababayang Pilipino. Magandang tanghali po. Yes, simulan po natin. So, kanina po ang sabi ninyo, 99% ng ating mga operators, jeepney operators, ay patuloy na, na bumiyahe po ngayon, no? Opo, dahil kasi kaninang umaga mula alas 4, kaninang madaling araw po, Yusek, ay nag-monitor po ako from Region 13 hanggang Region 1, Region 2, Region 3, Region 4, NCR. Ay Pilipinas na po yan. Umikot po ako hanggang Bisaya po dahil kasi nagtatawagan po kami. Mayroon akong nag-Zoom kami. So, awa ng Diyos naman po. Naniwala naman po sa amin dahil nga ang pahayag po ng ating nagsasabi na siya ay
80% ay mapaparilasa sa buong Pilipinas, yun po ang sinasabi ko, na sana wag magpa-hostage ang ating gobyerno. At wag sana naman ginagawang i-welcome kung sino man ang nagwi-welcome sa kanya, dahil po mismo nga ng sona ng Pangulong BBM, hindi iginalang nitong taong ito dahil in-strike kampanya. Wala naman sumunod. Kaya ito ho ay para bang bangungot na ito po ay nananaginip na buhay, gising na gising, nananaginip. Sino kaya yan? Anyway, in other words, Kalando. Huwag na natin pasikatin po yun. In other words, Kalando, hindi po naging matagumpay yung threat na iparalisa yung transportasyon sa ating bansa sa araw na ito. Opo, kaya po kami, Yusek, Ma'am Ninya, nagpapasalamat kami kay Secretary Benhar Abalos, lahat ng aking kasamahan, kay Chairman Don Artes ng MMDA, kay Asik Bigor Mendoza, kay Chairman Andy Ortega ng OTC, at kay Secretary. Dahil bago nangyari po ito, marami kaming mga meeting kay Secretary Bautista, usapan sa telepono na ang sabi ko, Sir, sabi ko, iparating niyo sa Pangulo. Kami po na majority na mismong mga leader ay wala pong sasama riyan. Kaya kahapon sinabi namin kay Secretary Benhar Abalos, at nakita niya po yung aming mga kasama, na ipinangako namin na wala pong sasama. Kaya awa ng Diyos, nagpapasalamat ako sa lahat ng public transport na naniwala po sa atin at naniniwala sa ating gobyerno. Tulungan natin ang gobyerno, yun po yung kailangan natin. Yan po yung napag-usapan nyo kahapon with Secretary Abalos. Opo, Yusek. Na tulungan natin ang ating pamahalaan at wag nating itong transport strike na ito wag suportahan. Tama po. Kaya lang hindi mo pa rin maalis, Yusek, yung aming sentimiento dahil nga ay masakit man sabihin dito sa ere, binibigyan pa siya minsan ng welcome breakfast itong taong ito eh. Kaya talagang ako nasasaktan ako dahil unang-una sa Pangulo nating Republika ng Pilipinas, wala siyang paggalang nung sona ng Pangulo mismo. So itong nagwi-welcome dito sa taong ito, ipangulo na nga ni hindi niya ginalang, yung pa kayang mga taong bayan ay gagalangin niya. Okay. So linawin lang po natin ito sir, yung pong sinasabi nyo ngayon na hindi ganong kalaki or halos walang epekto itong nagaganap na transport strike sa ating mga commuter. Kumbaga, ang nasa balita kasi na sinabi po ni DILG Secretary Benhar Abalos, 95% ang hindi lalahok sa transport strike. So merong 5% lang daw na lumahok. Pero ang sinasabi niyo po ngayon ay halos wala pala. Yung 5% ay malaki. Alam niyo po, Ma'am Ninya, hindi po kayabangan po ito dahil pangit na isang senior citizen na kagaya ko na magyabang ako dito sa madla. Kailangan po ibigay natin ang totoong nagaganap at nangyayari. At kaninang umaga, madaling araw, minonitor ko na po. Sir, ang aga-aga, di ba? Tutulog pa ako. Wala hong sasama sa amin. Yun dun sa Cagayan de Oro. Minonitor ko po yun. Wala pong sumama ni kahit isang rota o kahit isang jeep doon. Ganon din po sa Ilocos Region dahil Ilocano po ako, taga Region 1. Kausap ko po yung presidente ko po, si Dr. Evangelista, na siya ho ang nagsabi. Manong, sabi niya, dito sa amin, wala akong balita dahil nagmo-monitor ako hanggang Mountain Province. Wala po, sabi sa akin ni Dr. Evangelista. Kaya kami po, itong taong ito, maraming pinirwisyo ito. Dapat idemanda po ito ng economic sabotage. Alam mo, actually, I can relate kasi magulang po ako. So, puro text ang natatanggap ng namin na may pasok ba or wala kasi may transport strike. Pareho tayo. Diba? Kasi pati yung pagpasok ng mga estudyante sa eskwelahan ay apektado pag may ganito. Tama. So, ang nangyari, buti na lang, sa kabutihang palad, may pasok sila. May pasok? May pasok po sila. Alam niyo, Yossi, kaya ganun-ganun na lang po yung aking sentimiento. Ang sabi kasi nitong taong ito, kami daw na mga maputi na ng mga buhok, na senior, tumigil na daw kami. At dahil sa 80% na aming membro, ay nasa kanya na daw lahat. Biruin mo yung mga ganun na paratang niya. So, nililin lang niya, maliwanag po na manlilin lang itong taong ito.
Okay. So, Kalando, gaya nga ng sinabi nyo, 1% lang ang sumama sa kanya. So, sa tingin nyo po, ilang units ito na napagalaw niya? Yung sinabi niya po na 240,000 more or less. Yun ang sinabi niya. Ang kanyang sinabi na magtitigil pasada, baka yung 1% ng 240,000. Imagine nyo, Yosek, ang tumatakbo na jeep lang natin sa Pilipinas sa ngayon, mahigit 100,000 lang. Saan niya kinuha yung 240,000? Di ba kasinungalingan po yun? So baka 24 lang. Out of the 240,000, baka 24 lang yung sumama sa kanya. Baka wala pa, Yosek. Baka wala pa. Okay. At saka, Yosek, na maganda kahapon, inuulit ko po, nagpapasalamat kami kay Secretary dahil ang pinangako niya sa amin, magkakaroon na kami ngayon ng every month na regular meeting para pag-usapan kung anong nangyayari sa aming transportasyon. Kaya salamat po dahil inireklamo namin, nandito po sa aming inilatag kay Secretary. Yung pong lahat ng problema na 8 problema, ang sabi ni Secretary, tutugunan niya nito ASAP. Lalo na yung mga mangungutong sa ating mga public transport sa Pilipinas at kulurom. Ayan, meron nga kayong open letter, no? Para po sa DILG Secretary at andito nilatag nyo ang mga reklamo ng mga lahat ng pampubliko nga sasakyan sa Pilipinas mula sa national transport leaders nationwide. Pero medyo 8 po ito, medyo mahaba-haba. Baka pasadahan natin ng mabilis. Opo. Para may yung pinaka-importante na lang po. Ang number 1 po, Ma'am Ninya, ay yun pong mga terminal ng kulurom na pumapasada sa hindi lang Metro Manila, buong Pilipinas. Na minsan nga po, Sir Iosek, dahil galing kayo sa DILG, katabi pa ng station commander ng kapulisan, di ba? At ang nagbabantay pa, itong mga bantay bayan ng barangay. Kaya nakakalungkot. At ang pinaka-importante po ito, yan ho yung pinsala sa amin. Tapos naman po, pangalawa, Yosek, yung e-trike, na wala na ngang rehistro, wala na nga pong lisensya, wala pa pong insurance ang pasahero, pumapasada. Yun din ang pinagtataka po. May mga nakikita kong e-trike na walang plate number na tumatakbo sa mga kalsada. Kasi nga po, wala nga daw rehistro dahil exempted sila sa registration. Pero pumapasada. Kung ganun pala na pinapapasada rin pala yung mga walang rehistro, walang insurance, walang driver's license, baka pwede na rin kami. Di ba? So, ang pangatlo, Yosek, yung bike lane, malaki pong problema namin dito sa Metro Manila. Dahil ito po yung aming ipapakiusap. Ipinakiusap na namin ito kay Chairman Artis, pero ang sabi niya ay pag-uusapan daw nila kaagad ni Secretary Bautista dahil ito po ay national project. So kami naman po, dahil dito ang problema namin dito, Yosek, pagka magbaba kami, maapakan mo ngayon yung bike lane. Stepping on the lane na raw kami. Violation na kaagad? Violation. Huli ka kaagad. So, dapat ma-identify nyo po yan. Kasi yung bike lane, marami rin po kasing nagbabike ngayon. Tama po. Hindi namin po kinokontra po yan. Gusto namin yan, Ma'am Ninya. Kaya lang po, nasaan ituro nyo sa mga barangay kung saan ang tamang loading and unloading. Kasi kung saan-saan yung pasahero, papara. Alam nyo naman po sa hirap na mahal ang gasolina, di ba ho? Hindi namin mahal na mahal yung gasolina po, kundi mahal ang presyo ng crudo, gasolina, langis. Dahil ang problema namin dito, Yosek, para malaman ng ating sambayan ng Pilipino, yung batas na deregulation law, walang pakialam ng ating gobyerno kung magkanong ipapataw na presyo nitong mga gasolinahan. Pero kami po ang aming pamasahe, regulation law ang umiiral. Kaya kami po ay talo po doon. Kaya ang aming panawagan sa ating pinaghirapan na tinulungan na Pangulong BBM, sana ho, Mr. President, tignan niyo po dahil ang ganda ng OPSF na pinatupad ng tatay niyo. Ano yung OPSF? Yung Oil Price Stabilization Fund. Kaya lang po, hindi naman pwedeng i-implement mo ngayon dahil wala tayong gasolinahan.
Okay. Yan yung gustong isulong palagi dahil ini-interview rin namin si Congressman Erwin Tulfo ng ACT-CIS. Talagang galit na galit siya. Sinuportahan namin siya. Yes. At sinusuportahan niya rin po kayo sa inyong panawagan. Marami pa po tayong gustong i-discuss, pero sir, baka mawalan po tayo ng oras, no? Ibang usapan rin yung presyo ng gasolina. Naku po. Pero sa tingin niyo po, maliban po sa mga transport strike na yan, ano po yung mga pwedeng gawin upang masolusyonan o mapag-usapan itong consolidation ng mga tradisyonal na jeepney? Napakaganda, Ma'am Ninya. Unang-una kanina tinitignan ko po si Yusek ng DOST. Mayroon po tayong mga invention Pilipino. Ako po ay past president ng Filipino Inventors. Ito po yung mga invention na sinertified ng Department of Science Technology na pampatipid sa gas, sertipikado. Pangalis ng pollution, sertipikado. Tinisting ng DENR, tinisting ng LTO, nakapatent, dumaan po sa Bureau of Product Standard. Naging champion tayo sa buong mundo, last August lamang po. Pero ang tanong natin, sana huwag sanang masira dahil ang ganda-ganda po yung Department of Science Technology dahil lahat ng bansa na yumaman ay tinulungan nila ang kanilang mga invention. Sana po huwag mabago ang pangalan ng Department of Science Technology na ang nangyayari, sayang technology ang nangyayari. Ako, may panawagan pa si Kalando panawagan ko sa Pangulong DOST at sa ating pamahalaan na suportahan yung ating mga Filipino inventors. Yes. Tama po. Kaya maraming salamat, Yusek, lalong-lalo na kay ating napakabait na napakasipag Secretary Bautista, ang ating sekretary ng DOST, lahat ng sekretary napakagagaling. Kaya sana tulungan natin ang ating presidente, tulungan natin ang ating bansa, dahil ang lagi kong sinasabi, Yosek, walang ibang babangon sa bansang Pilipinas kundi tayong mga Pilipino. Maraming salamat po. Magandang ending po yan sa aming panayam sa inyo, Ginoong Orlando Marquez, ang Pangulo ng Liga ng Transportasyon at Operators or LTOP sa Pilipinas. Pondo para sa rehabilitasyon ng Marawi at compensation para sa mahigit 300 biktima ng Marawi siege ating pag-uusapan. Kasama si Attorney Maysara Dandamun Latip, ang chairperson ng Marawi Compensation Board. Attorney Latip, magandang tanghali po at welcome sa Bagong Pilipinas Ngayon. Magandang tanghali po, Assistant Director General John Malaya at Ms. Nina Corpus. Lahat po ng taga-panood ng ating programa, Bagong Pilipinas Ngayon. Tama ba? Yes, tama po. And thank you for joining us this morning sa aming programa. So simulan ko po by asking you, ano po ang masasabi ninyo ngayon na aprobado na ang SARO or Special Allotment Release Order na 1 bilyong piso na pondo para masimulan ng maipamigay sa mga victims ng Marawi siege? Napakasaya po namin sa board na Marawi Compensation Board na sa wakas po masisimulan na po namin na magbigay ng award, tinatawag nating kompensasyon. Ito po ay pagpapatupad ng Republic Act 11696 na alinsunod na rin sa sona ng ating mahal na Presidente Bongbong Marcos na bilisan o madaliin at i-fast track ang pagbibigay po ng kompensasyon sa mga nasiraan. So sa ngayon po, meron po tayong 362 na bibigyan po ng financial compensation mula sa pondo po na ibinaba ng Department of Budget and Management. Ang 303 po dyan ay mga istruktura na nasira po during the Marawi siege. Ito po ay part ng 11,800 na structures na sinabi ng Office of the Civil Defense na nasira right after po nila inventoryhin ang Marawi. Sa most affected area, meron daw pong 11,800 na nasirang kabahayan. And out of that, meron po tayong na-identified na 303 na ready na po natin i-award yung kanilang payment. And then, meron po tayong 59 na death claims doon po sa 362 na yan. Meron pong 59 na death claims na ready na rin po natin ipamahagi.
doon po sa mga may mahal sa buhay na mga nasawi, no, yung mga heirs ng mga missing and legally presumed dead. So ang Marawi Compensation Board po ay masaya po ngayon dahil sa wakas, no, mararanasan na po ng mga taga-Marawi na totoo po na ang gobyerno po ay naririto upang tulungan silang bumangon muli at makita po nila na ang Marawi ay may pag-asa. At sa wakas po yung ating DBM ay nagbigay na rin po ng 1 billion po at sabi po nila for 2024 dadagdagan pa po nila yan. So hopefully po makikita natin sa mga susunod na mga buwan na ngayon hanggang sa susunod na taon, makikita po natin na yung mga tao na mga IDPs po na kulang-kulang mga 30,000, magpa-file po sila ng kanilang monetary compensation. At unti-unti rin po mabubuhay, sa tingin po natin, babalik at magkakaroon ng panibagong yugto ang Marawi. This time po ay hindi na po kalungkutan, kundi kasayahan na po ang papalit. Yun po ang pangako po ng Marawi Compensation Board. So, recovery and rehabilitation po ang coverage nitong pondo na aprobado na ng Department of Budget. Ano-ano po yung mga prioridad o yung mga uunahin po ninyong claims na i-release? Sa kasalukuyan po, kami po ay nagpa-priority ng death and structural. Sa death claims po, ito po yung sinasabi natin na mga nawala, namatay, o legally presumed na missing and dead during or on the occasion of the Marawi siege. From May 23, 2017 up to October 17, 2017 po yung datos na dapat nilang mapatunayan na yung kanilang mahal sa buhay ay nawala during that time at huling nakita sa Marawi, doon sa ground zero or 32 most affected barangay and other affected barangay. So, yan po yung priority. Pangalawang priority po ay yung bahayan, nasirang business structure, residential and cultural. Kasama na po dyan yung mga mosque, mga madrasa, mga paaralan, mga ospital. Pati na rin po yung ating sinasabi yung mga church, no? Yung church po na nasira during the Marawi siege. Kasama po dyan sa priority natin. At panghuli po na prioridad natin, ito po yung mga personal property dahil marami rin po na mga gamit sa loob ng bahay nasira na kailangan din po natin i-compensate. Kasama din po yan sa sinasabi ng batas na monetary compensation awarded dun sa mga personal property or other properties na nasira during the Marawi siege. Okay. So, Attorney, ilan po ba ang total claimants na natanggap na ng inyong tanggapan simula na nagbukas kayo ng compensation applications? At sa bilang po na ito, gaano po kalaking halaga ang kakailanganin in total base sa inyong assessment? Mula po nung nagsimula tayo ng July 4, 2023 up to September 30, 2023, ating pong natanggap na po na application for compensation, monetary compensation ay nasa 6,000 plus na po, 6,000. So, ayan po ang kabuuan po niyan for structure alone, structure and death, that's already 9.5 billion. Pero pag sinama po natin yung personal property, 17.5 billion sa total na estimated amount na pinail na po ng mga claimant. So meron po tayong 6,000 na nag-file na po. Yung pong 6,000, out of the 20,000 estimate na ma-file from July 4, 2023 hanggang July 3, 2024. Pinapanawagan ko po sa ating mga kababayan sa Marawi na meron lang po tayo hanggang July 3, 2024 na mag-file po ng claim. Kasi ayon po sa batas, 1 year lang po ang pagpa-file ng claim. After po ng July 3, 2024, tapos na po at waive na po yung kanilang karapatan na mag-file. Kaya po, hinihikayat ko po kayo na magpa-online appointment na po. Makikita naman po yung link na yan sa Marawi Compensation Board FB page or mag-e-filing po. Nandyan po yan sa www.mcb.gov.ph. Napaka-importante po na makapag-file po kayo para makapasok po kayo dun sa prescriptive period.
So 20,000 po yung nakikita natin na magpa-file dahil yan din po yung nag-seek ng online appointment. Pero out of that, 6,000 na po yung natanggap natin na ang estimated total claim po ay 17.5 billion. Yes. Okay, balikan lang po natin yung 362 death claims po ito, no? Mula sa inyong evaluation. Ito po yung unang batch. So ano po ang magiging proseso at mga hakbang sa mga susunod na pamamahagi po sa mga claimants sa taong ito? Bali, Miss Nina, yung pong 362, 59 po dyan ay death claim at 303 ay structural claim. So ang magiging sunod-sunod po na steps para po maka-award all the way to the award ay number 1, titingnan po natin yan sa adjudication, no? Titingnan po kung nakapasok po lahat ng eligibility. Ibig sabihin, i-scrutinize yung kanilang mga papel at ipapatawag sila for clarificatory hearing. At kapag naman ayos naman ang kanilang mga documentary evidence, pati po nakaayon din sa kanilang testimonial evidence at merong na found out na substantial evidence to award, yan pong 362, 59 of which are death claim and 303 are structural claim, which shall be awarded to the eligible claimant. Pero meron pa pong next step dyan. Ipopost po yan sa aming FB page at ibibigay din po yan, ipapublish din po yan sa newspaper. Meron po tayong 30-day rule. Ibig sabihin, within 30 day, kailangan po walang mag-oppose. Kasi kung may oppositor, ay i-entertain po ng board ng opposition. So maantala po ang kanilang award. Pero kung wala naman po, after po nung 30 days na pinost po ang kanilang pangalan, ang barangay, at hindi po pwede po kasing amount, no, ng award dahil data privacy, at wala po post, final and executory na po yung award, sila po ay bibigyan na po ng cheque para po ma-claim nila yung award nila. Magsisimula na po kami ng awarding ngayong October. So maganda po ito na panimula para sa ating mga IDPs na sa wakas ay makuha ang hustisya na matagal na po nilang pinaglalaban na makabangon muli dito sa trahedya ng Marawi. Okay. Good luck po sa inyo sa Marawi Compensation Board. Maraming salamat sa inyong oras, Attorney Maysara Damdamun Latip, ang chairperson ng Marawi Compensation Board. Maraming salamat sa inyo, Bagong Pilipinas, at maraming salamat Ms. Nina Corpus at ADG Jan Malaya. Kasado na ang official trip ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Kingdom of Saudi Arabia ngayong linggo. Nakatakdang dumalo ang Pangulo sa kauna-unahang ASEAN Gulf Cooperation Council Summit sa Riyadh, kung saan nakatakdang mapag-usapan ang mga hakbang para mapalakas pa ang relasyon ng ASEAN at Persian Gulf. Bagaman magiging maikli lang ang partisipasyon ng Pangulo sa ASEAN GCC, inaasahan namang magiging produktibo ito dahil na rin sa mga pagpupulong ng kanyang dadaluhan. Partikular na ang mga bilateral meetings kasama ang Saudi at Bahrain. Magkakaroon din ng business roundtable meeting ang Pangulo kasama naman ng Arab businesses at Ministry of Investment of Saudi Arabia. Dito inaasahang ibibida ng Pangulo ang Maharlika Investment Fund at iba pang dahilan para mamuhunan ang mga ito sa Pilipinas. Inaasahan ding makikipagkita ang punong ehekutibo sa Filipino community roon. Ninya, congratulations nga pala sa success ng inyong Happy Fair nitong weekend. Maraming dumalo. In fact, ang aking mommy pumunta. Ay, sayang hindi ko siya nakita. Ang dami kasing tao. Kaya, congratulations. Congratulations. Hindi ako nakapunta, pero next year, promise. Alam ko nasa Tagaytay ka ko. Excuse ka. But I just want to thank lahat po ng dumalo sa aming Happy Fair sa Glorieta this weekend. Once a year lang po ito nangyayari. At yan, nakapunta si Eunice sa Monte, isa sa mga co-host rin natin dito po sa programa. But congratulations actually to the Hobby Council. Ako po ay isa lamang sa kanilang mga vendors na sumusuporta po sa pag-preserve ng ating mga tradisyon. But I mention ko lang po, ayan ang aming Chairman Emeritus Maribel Ongpin, President Emeritus Adelaida Lim, VP namin si Ma'am Irene Araneta, and also our President is
Our president is Mia Villanueva. So maraming salamat. That's our PTV Oh, yes, anchor, si Monique. Monique. Also came and supported us. So thank you. She was very nice. Alam mo, it's my first time to meet her na ganyan environment. Kaya nakakatuwa po. Maraming salamat po sa sumusuporta ng Gawang Pilipino. Nakakatulong po ito makapagbigay ng mas maraming trabaho po mula po sa farmers, sa weavers natin, sa sewers, sa mga nagtitinda. At nandyan rin ang ating presidential briefer, Daphne Osenia, who's always been supportive. So, Daphne, thank you so much to everybody who came to the fair. Next year, kita-kita tayo ulit. Uy, sa mga interested, saan sila pwede bumili ng mga damit nyo? Yun na nga, di ba? Uy, magpa-plug ako. Meron po kami Instagram at Nina Inabel on Instagram. Punta po kayo. Inabel means handwoven in Ilocano. Ayan, sa Instagram, punta po tayo lahat ha. Agyamanak, Josie Agnina, mga kababayan. 70 days na lang, Pasko na. At dito na po nagtatapos ang ating programa sa araw na ito. Samahan ninyo kami ulit bukas para sa mahalagang talakayan at mabilis na aksyon ng pamahalaan. Mula sa NSC, ako po si ADG Jonathan Malaya. Patuloy namin nga alalayan at tutugunan ang pangangailangan ng ating mga kababayan. Ako naman po si Chia Tienza. Ako si Nina Corpus. Sama-sama tayo para isang bagong Pilipinas ngayon. Limampung taon ng tapat na pagsiservisyo. Kailanman, kahit saan, para sa bayan. Reaching the Filipino from every corner of the country via terrestrial TV. In Luzon, PTV 8 Cordillera, PTV 4 Manila, PTV 4 Palawan, and PTV 4 Naga. In the Visayas, PTV 11 Cebu, PTV 2 Guimaras, PTV 10 Dumaguete, PTV 12 Calbayog, and PTV 8 Tacloban. And in Mindanao, PTV 11 Pagadian, PTV 11 Sibugay, PTV 11 Davao, PTV 8 Agusan del Sur, PTV 8 Cotabato, PTV 7 Zamboanga, and PTV 48 Davao del Norte. And through the power of 6 digital transmitting stations, PTV 14 Manila, PTV 42 Cordillera, PTV 46 Naga, PTV 42 Cebu, PTV 23 Guimaras, and PTV 45 Davao. Connecting with the rest of the world in the era of digital technology. Through the power of television and our extensive online network, we continue crossing borders to serve the timeless news and information, bridging public service through innovative programs, fostering pride in the Filipino, and inspiring the people to be active partners in nation building. Noon hanggang ngayon, kasama mong naglilingkod. PTV. Gina G ka na ba sa pagboto ngayong barangay at sangguniang kabataan elections? Tandaan na ang voting hours ay mula alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Habang alas 7 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon naman, sa Para sa bayan. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Magandang araw, Pilipinas!
Pilipinas, kasama sina Audrey Goriseta at Naomi Tiburcio. Ako po si Angelique Lazo at ito na ang sentro ng mga balita. Paglikas ng mga Pilipino sa Gaza Strip, mandatory na matapos itong ilagay sa Alert Level 4 ng DFA. Ang update sa nagpapatuloy na gyera, alamin. Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. biyaheng Saudi Arabia ngayong linggo para dumalo sa 2023 ASEAN Gulf Cooperation Council Summit. Navy vessel ng China binalaan ng barko ng Philippine Navy matapos magsagawa ng delikadong maniobra sa loob ng ating exclusive economic zone. Ikinasang transport strike ng isang transport group, bigong maparalisa ang sektor ng transportasyon ayon sa mga otoridad. Sa malasakit at work, bata na 4 na taon nang inaasam na makapagpa-opera sa puso, ating tutulungan na matupad ang kahilingan. At ang hakbang ng pamahalaan para mapataas ang kita at ani ng sugarcane farmers sa bansa, silipin. Una po sa ating mga balita, nagpaabot ng pakikiramay si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa naulilang pamilya ng 3 Pilipino na nasawi sa giyera ng Israel at ng Hamas. Sa inilabas na pahayag ng Presidential Communications Office, sinabi nito na nakausap ng Pangulo sa telepono ang kapatid ng ating nasawing kababayan na si Loretta Villarin Alacre para personal na magpaabot ng pakikiramay. Sa kanilang pag-uusap, sinabi ng Pangulo na ginagawa ng gobyerno ang lahat para maiuwi na ang mga labi ni Alacre. Ayon pa sa Presidente, nakaalerto mga kinaukulang embahada ng pamahalaan para matiyak ang kaligtasan at kapakanan ng ating mga kababayang naiipit sa gulo. Sa ngayon, ayon sa punong ehekutibo ay hinihintay ng Pilipinas ang positibong tugon ng Egypt para buksan nito ang humanitarian corridor para sa repatriation efforts at nakikipag-ugnayan din ang ating gobyerno sa Israeli government para sa paglilikas ng ilan pa nating mga kababayan. Samantala, nagsagawa na ng localized raids ang Israel sa gitna ng paghahanda nito sa kinakasang ground assault. Nababahala naman ang Estados Unidos na baka tumindi pa ang sigalot sa gitnang silangan, lalo na kung sasali ang Iran. Ang sentro ng balita mula kay Joy Salamatin. Daang-daang libong Palestinian na ang lumikas mula sa Northern Gaza. Ito'y matapos mag-alok ng safe passage ang Israel sa nasa 1 milyong Palestinians bago nila isagawa ang ikinasang localized raids. Ito'y sa gitna pa rin ng napipintong ground assault sa Gaza Strip. Nagbigay ng 1 araw na palugit ang Israel para lisanin ng mga sibilyan ang lugar bago nila isagawa ang raid para linisin ang lugar mula sa mga terorista. Bukod dito, pansamantalang ibinalik ng Israel ang supply ng tubig sa Southern Gaza. Matatanda ang pinutol ng Israel ang supply ng tubig, pagkain at kuryente sa Gaza noong nakaraang linggo matapos ang pagdukot ng Hamas sa ilang mamamayan ng Israel, gayon din ng ilang dayuhan. Unang nagsabi ang Israel na hindi ito ibabalik hanggat hindi pinakakawalan ng Hamas ang kanilang mga bihag. Hindi naman bababa sa 12 mamamahayag ang napatay, nasugatan at nawawala dahil sa nagpapatuloy na gulo. Bagay na iniimbestigahan na ng Committee to Protect Journalists. Kabilang sa nasawi ang isang tauhan ng Reuters na nagpi-feed ng live signal sa Southern Lebanon nang mangyari ang pambobomba. Sa ngayon, puspusan na ang hakbang ng UN Security Council upang magkaroon ng posibleng resolusyon sa gyera sa pagitan ng Israel at Hamas. Ayon sa ilang diplomatiko, matapos ang pulong ay may 2 draft na ng resolusyon ang kanilang pinag-aaralan ngayon. Sa gitna ng nagpapatuloy na bakbakan, may babala naman si White House National Security Advisor Jake Sullivan. Aniya, posible pang mas tumindi ang conflict sa Middle East region, lalo na kung makisali pa ang Iran sa kaguluhan. Gayunman, tiniyak nito ang patuloy na pagtutok ng Estados Unidos at suporta nito sa Israel. Sa ngayon, papalo na sa mahigit 2,600 ang namatay sa nagpapatuloy na kaguluhan sa pagitan ng Israel at militanteng grupo na Hamas. Joyce Salamatin para sa Bayan.
Samantala, biyaheng Saudi Arabia si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong linggo. Ito ay para dumalo sa 2023 ASEAN Gulf Cooperation Council Summit. Ayon pa sa Department of Foreign Affairs, bibisitahin din ng Pangulo ang ating mga kababayan doon. Ang sentro ng balita mula kay Kenneth Pasyente. Kasado na ang official trip ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Kingdom of Saudi Arabia ngayong linggo. Dadalo ang Pangulo sa kauna-unahang ASEAN Gulf Cooperation Council Summit sa Riyadh, kung saan nakatakdang matatalakay ang mga hakbang para mapalakas pa ang relasyon ng ASEAN at Persian Gulf. The importance of this meeting is that it will set the tone for the forward movement of this cooperation between GCC and ASEAN. So hindi kasi ito hindi ito as active as the other cooperation partners. So ngayon, we're going to make it more active by focusing on political security, economic, and socio-cultural collaboration. Dito nakatakdaring pag-usapan ng world leaders ang iba't ibang isyu sa dalawang rehiyon tulad ng paglaban sa terorismo, transnational crimes, anti-piracy at stability ng international commerce. Bagaman magiging maikli lang ang biyaheng ito, inaasahan namang magiging produktibo ito dahil na rin sa mga pagpupulong na dadaluhan ng Pangulo. Partikular na ang bilateral meetings kasama ang Saudi Arabia at Bahrain na siyang pinakamalalaking supplier ng crudo at fertilizer sa buong mundo. If the two regional organizations can cooperate on that and assure each other continued and reliable supply in spite of what we call the vicissitudes of energy economics and geopolitical instabilities, then we can more or less assure each other of or we could rather assure ASEAN of continued and consistent volume of supply throughout the year. Now, with that, we can mitigate the higher prices of oil in ASEAN. Magkakaroon din ang Pangulo ng Business Roundtable meeting kasama ang ilang Arab businesses at Ministry of Investment of Saudi Arabia, kung saan inaasahang makapag-uuwi ang Pangulo ng investment pledges. Makikipagkita rin ang punong ehekutibo sa Filipino community roon at titiyaking kabilang sa mga mapag-uusapan sa kanyang mga pagpupulong ay ang kanilang kapakanan. Part of the discussion could be the presentation of the Mahardika Fund to the Kingdom of Saudi Arabia and its businesses. Again, the protection of our nationals abroad, especially in terms of labor reforms being proposed for the Kingdom of Saudi Arabia, and the Arab assistance to the development of our BARM. Ayon sa DFA, tinatayang nasa 2.2 milyong mga Pilipino ang nasa Persian Gulf at 700,000 naman sa Saudi Arabia. Ayon pa sa ahensya, posible ring mapag-usapan ang hindi pa nababayarang sweldo ng ilang OFW sa Saudi Arabia. Gayon din ang kaso ni Margaret Garcia na nasawi doon. Kenneth Pasyente, para sa Bayan. Nag-issue ng radio challenge ang barko ng Philippine Navy laban sa People's Liberation Army Navy ship ng China nang magtangka itong tumawid sa harap ng barko ng Pilipinas. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, nangyari ang insidente nitong Biyernes sa may layong 5.8 nautical miles sa timog kanluran ng Pag-asa Island. Papunta ng Rizal Reef Station ang BRP Benguet para magsagawa ng regular na rotation at resupply mission. Sinabi ng barko ng Pilipinas na lumalabag ang barko ng China sa collision regulations. Ayon kay AFP Chief of Staff General Romeo Browner na ang dangerous maneuver ng China ay hindi lamang delikado dahil posible itong magdulot ng banggaan, kundi nilalagay din ito sa peligro ang buhay ng mga maritime personnel ng dalawang bansa. Tiniyak din niyang patuloy ang commitment ng AFP sa pagtiyak ng kaligtasan ng kanilang tauhan sa ROAR mission at pagsunod sa international law. Sa ibang balita, hindi nakaapekto ang tigil pasada na ikinasa ng isang transport group ngayong araw at para matiyak na walang pasahero na magiging stranded, kanya-kanya naman ang mga lokal na pamahalaan sa pagsasagawa ng libreng sakay. Ang Sentro ng Balita mula kay Joshua Garcia.
Angelique, walang epekto o impact ang isinagawang transport strike ng isang grupo ng mga chopper at operator ng pampaserong jeep ngayong araw. Ito ang sabi ng Metropolitan Manila Development Authority. Angelique, ayon kay MMD Chairman Attorney Romando Artes sa kanilang pinakahuling monitoring, wala silang naitala na stranded na mga pasahero maliban sa ilang build-up ng mga mananakay na normal lamang anila tuwing Lunes ng umaga. In general po, tahimik naman po yung sitwasyon sa ating mga lansangan at very minimal or Kapansin lamang daw nila ay doon ito nagtagumpay. Pero sa ngayon, ayon sa MMDA sa kanilang pinakahuling monitoring ay nanatiling maayos ang sitwasyon sa mga major thoroughfares sa Metro Manila. Angelique? Okay, maraming salamat sa iyo, Joshua Garcia. Una dyan, maraming transport group na ang nagsabing hindi sila lalahok sa transport strike ngayong araw. Inigyan sa pagpupulong kahapon kasama si DILG Secretary Benhur Abalos. Dito ay tiniyak ng kalihim na tinutugunan ang mga issue sa kanilang hanay tulad ng mga munoy nangongotong na enforcers. Ang sentro ng balita mula kay Patrick De Jesus. Sa pagpupulong kahapon, tiniyak ni DILG Secretary Benhur Abalos sa mga transport group na binubuo ng Magnificent 7 plus Mighty 1 na tutugunan ng pamahalaan ang iba't ibang issue na kinaharap ng kanilang hanay. Kasunod ito, inihayag ng naturang transport groups na hindi sila sasama sa transport strike ngayong araw. Kabilang sa mga grupong ito ay ang LTAP, Pasang Mazda, Altodap, Piston, Stop and Go, FedjoDap, Acto, at UV Express Mighty 1.
o 95% umano ng transport sector. Sa naturang pagpupulong, naresolba ang miscommunication kaya tas nailatag ng mga transport group ang kanilang hinaing. Nakikita yung importansya ng dialogo, yung importansya ng pagiging open-minded, and if there's one group talagang open-minded about these things, no, hindi pa bigla-bigla at natutuwa po kami ay ito mag-87 na tamay iwan. Kaus-pusong pasalamat sa Diyos. Nauna magkakataon po, nagkaroon kami ng pag-arap ngayon at yung pong mga inihain namin mga problema na aming kinasasagupan ng ating hanay ay mabibigyan na po ng lunas. Ang strike po, secondary lang sa pinag-usapan natin. Sabi ni Abalos, isang technical working group ang binuo para mapakinggan ng mga transport group at kasama ang MMDA, DOTR, LTO at LTFRB. Kaugnay nito ay nagbigay ng babala ang kalihim sa mga kotongerong enforcer na isa sa mga idinadaing ng mga tsuper. Ingat kayo, this will be your last days. No? Ito yung i-focus namin dahil ito ang nagpapahirap sa ating mga kasama po ng mga driver. Napag-usapan namin yan. Una nang sinabi ng MMDA na hindi tuluyang naparalisa ang transportasyon ngayong araw, base na rin sa kanilang monitoring kahit itinuloy ng grupong Manibela ang kanilang tigil pasada. Patrick De Jesus para sa Bayan. Hindi sumipot sa National Bureau of Investigation ang dating opisyal at whistleblower nang umano'y katiwalian sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board na si Jeff Tumbado. Ayon mismo kay Tumbado, hindi siya sumipot sa payo na rin ng kanyang abogado. Pero paglilinaw niya na hindi niya ito tatalikuran at makikipagtulungan sa investigasyon. Ayon sa NBI Anti-Graft and Corruption Division, tuloy pa rin ang investigasyon kahit na no-show si Tumbado. 3 beses nang pinadalhan ng NBI ng subpoena si Tumbado para sa aligasyon niyang lagayan scheme laban kay suspended LTFRB Chief Teofilo Guadis III. Binawi niya ang kanyang pahayag pero ipinag-utos ng Department of Justice ang investigasyon. Siguro mag-uusap muna kami ng lawyer ko. Definitely naman, makikipag-cooperate ako sa NBI. Hindi naman po ako makaka-show up ngayon kasi po may mga inaayos po kami na abogado ko. Abiso po sa mga motorista magpapatupad ng oil price adjustment ang mga kumpanya ng langis bukas, October 17. Sa inilabas na advisory ng Caltex, Shell at Sea Oil, may 55 centavos na dagdag presyo sila sa kada litro ng gasolina, habang mayroon namang 95 centavos na bawat presyo sa kada litro ng kerosene at diesel. May kapareho ring dagdag bawas sa presyo gasolina at diesel ang petro, gas at clean fuel. Asahan namang susunod na ring magpatupad ng oil price adjustment ay iba pang kumpanya ng langis. Ngayong simula na naman ang work at school week, maiging alamin natin ang magiging lagay ng panahon sa mga susunod na araw. Ihahatid sa atin yan ni Pag-asa Weather Specialist Veronica Torres. Magandang araw po sa inyo pati na rin sa ating mga taga-subaybay. Sa kasalukuyan ay northeasterly surface wind flow ang nakaka-apekto sa may extreme northern Luzon. Iasahan natin na bahagya maulap hanggang sa maulap na papawiri na may mga may hinang pag-ulan sa may Batanes, Cagayan, Isabela at Apayao. Sa Palawan naman ay maulap na papawiri na may mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dahil sa trough ng low pressure area sa labas ng ating area of responsibility. Metro Manila naman at talalabing bahagi ng bansa, partly cloudy to cloudy skies na may mga isolated rain showers or thunderstorms. Para naman sa ating 3-day weather outlook, inaasahan natin dito sa Metro Manila magpapatuloy pa rin yung magandang panahon, maliban na nga lang sa mga tsansa ng mga localized thunderstorms. Ito naman po yung update sa ating dams. At yan po munang latest mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center, Veronica Torres. Maraming salamat Pag-asa Weather Specialist Veronica Torres. Paalala muli sa ating mga kababayan para maging ligtas sa lahat ng pagkakataon mula sa epekto ng pabago-bagong panahon. Ugaliing tumutok dito lang sa PTV Info Weather.
Sa iba pang balita, na-retrieve na ang fishing vessel na binangga ng foreign ship sa Pangasinan. Ayon sa PCG, makakatulong ang bangka bilang physical evidence sa pag-usad ng kaso. Nasa sentro ng balita si Bea Bernardo live. Bea? Audrey, na-recover na ng Philippine Coast Guard ang FV Dirien o ang barko ng mga Pilipinong mangingisda na nabangga ng foreign vessel sa karagatang sakop ng Pangasinan kamakailan lamang. Nandito ngayon sa Subic, Zambales ang bangka. Ayon sa PCG, nagsimula ang retrieval operation ng bangka nitong nakaraang linggo. Nagsagawa muna sila ng aerial inspection upang makita ang eksaktong lokasyon ng bangka. Pagkatapos nito ay idineploy ang BRP Malapascua upang masecure ang bangka. At pinakahuling proseso ay ang salvage operation sa tulong ng MTAG Avior. Ayon kay Vice Admiral Joseph Coime, PCG Commander for Maritime Safety Services Command, mahalaga ang retrieval ng bangka sa nagpapatuloy na investigasyon sa itinuturing nilang very serious maritime incident kung saan 3 sa ating mga kababayang mangingisda ang nasawi sa insidente. Ang bangka ang magsisilbing physical evidence. Batay pa rin sa takbo ng investigasyon, ang MT Pacific Ana na may dalang watawat ng Marshall Island ang itinuturong nakabangga sa ating barko. May mga malalakas na ebidensya na ang PCG na magpapatunay nito, kabilang ang maritime traffic system kung saan makikitang dumaan ang Pacific Ana sa lokasyon ng FB Dirien at may saksi na ring hawak ang Coast Guard na magtuturo sa barko ng Marshall Island na bumangga nga sa ating barko. Inaasahan na sa susunod na linggo ay matatapos na ang report ng PCG hinggil sa insidenteng ito at ipapasa nila sa Department of Foreign Affairs ang kanilang report na siyang magsasagawa ng diplomatic actions. Nakipag-ugnayan na rin ang pamahalaan ng Marshall Island sa Pilipinas. Nagsasagawa na rin sila ng sariling investigasyon sa insidente at nagpahayag ng intensyon na nais nilang magsagawa ng ocular inspection sa FB Dirien. Audrey. Okay, Bea, suspended na ba yung operasyon ng MT Pacific Ana matapos yung insidente? Audrey, batay nga dun sa monitoring ng Philippine Coast Guard sa ngayon ay tuloy-tuloy pa rin yung operasyon ng Pacific Ana. Pagkatapos nga mangyari ng insidente ay dumaretso yung barko doon sa may Singapore o sa port ng Singapore at pagkatapos nito ay nakabiyahe pa ito papunta dito sa Myanmar. Ayon sa PCG sa ngayon ay wala kasi silang jurisdiksyon na ipatigil yung operasyon ng Pacific Ana habang gumugulong yung investigasyon. Yung Marshall Island government lamang yung makakapagsabi nito. Kaya naman ang ginagawa ngayon ng Philippine Coast Guard ay minamadali na nila yung investigasyon at ipapasa nga nila yung report sa Department of Foreign Affairs na siya nga magsasagawa ng diplomatic action. Audrey. Maraming salamat, Bea Bernardo. Samantala po, iginiit ng Philippine Reclamation Authority na ligtas ang kanilang mga proyekto sa bansa. Dagdag pa ng ahensya na malaki ang ambag ng reclamation projects sa paglago ng ekonomiya. Nasa sentro ng balita, si Mela Lesmoras, live. Angelic, inilatag ng Philippine Reclamation Authority ang mga benepisyong hatid ng mga reclamation projects sa bansa at bang mataliwas sa mga paniniwala ng marami, iginiit ng ahensya na sustainable at ligtas naman ang mga naturang proyekto kung maipatutupad ng maayos. Pasado 9:00 ng umaga kanina nang magsimula ang pagdinig ng House Committee on Ways and Means ngayong araw sa pangunguna ni Committee Chair Joey Salceda. Pangunahing tinalakay rito ang revenue and economic impacts ng pagsususpende ng pamahalaan sa iba't ibang reclamation projects sa bansa kamakailan dahil sa environmental issue. Sa presentation ng PRA, binigyang diin nila na internationally proven safe, reliable and sustainable solution to urban development naman ang land reclamation at taghain din sila ng mga halimbawa sa Singapore, Japan, Hong Kong at the Netherlands bilang patunay. Dito sa Pilipinas, halimbawaan nila ng sustainable and safe reclamation projects ang CCP-FCA Complex kung saan nakatayo ang GSIS Building, World Trade Center at CCP at PICC, gayon din ang SM MOA Complex.
Sa paligid naman ng Manila Bay, ibinahagi ng PRA na inaprubahan nila ang nilaroong 14 reclamation projects. Sa kabuuan, giit ng PRA, malaking tulong ang reclamation para sa pagbuo ng spaces for development, lalo na para sa pagpapalago ng ekonomiya. Pagdating sa financial benefits, nasa 650 billion pesos anila ang hatid nito kung pag-uusapan ang direct investments. Angelique, kanina lamang ay nakapanayam din natin si House Committee on Ways and Means Chair Joey Salceda at ang sinasabi nila sa susunod na linggo, iimbitahan din nila yung DENR para nga marinig din yung kanilang panig. So parehas na economic impact at environmental impact yung kanilang makukuha dito nga sa issue ng reclamation para kung ano yung pinakamainam sa lahat. Yan yung kanilang mai-compile at maigawa sa committee report. Angelique. Okay, so Mela, kasunod ng pagdinig, may plano ba ang Kamara na maghain ng rekomendasyon sa Malacanang ukol sa mga reclamation project sa bansa? At wala kayang epekto ito na maimpluwensyahan o anumang klaseng pressure siguro sa DENR sa kanilang ginagawang assessment? Angelique, maganda nga rin na naitanong mo yan. No? Ang sinasabi nga ni Congressman Salceda, syempre sa kanila naman sa House Ways and Means Committee kasi talagang ang pangunahin nilang goal ay mapalakas pa at talagang matutukan ang ating ekonomiya. So sa economic impact, no, ang sinasabi nga ni Congressman Salceda ay talagang malaki yung naitutulong nito sa ating revenue. Kaya't kung silang ang tatanungin ay magandang ipagpatuloy na ulit itong mga reclamation projects. Pero sa ngalan nga ng fairness at talagang para manaig kung ano talaga yung nararapat, gusto muna nilang kunin yung panig ng DENR ulit para nga magkaroon talaga ng mabalanse yung sitwasyon. So Angelique, sa ngayon, hinihintay rin natin yung magiging karugtong itong pagdinig at after nyan, inaasahan din natin maglalabas nga ng rekomendasyon itong House Committee on Ways and Means kung ano nga ba yung pinakamagandang gawin dito nga sa insidente. At Angelique, it's worth noting na matatapos na rin kasi yung 100 days ng suspension kaya talagang tinatalakay na ng Kamara kung ano yung mainam gawin after nito. Angelique? Okay, maraming salamat sa iyo, Mela Lesmoras. Kinilala ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang malaking ambag ng mga kooperatiba sa pagtulong sa mga magsasaka at iba pang nangangailangan sa selebrasyon ng National Cooperative Day ngayong araw. Tiniyak ng Pangulo ang suporta ng gobyerno sa kanilang sektor. Si Alan Francisco sa Sentro ng Balita. Nanditong gobyerno para tiyakin na kung ano ang pangangailangan ng CDA ay mabibigyan para makatulong naman dahil malaki ang hinihingi namin sa inyo. Malaking trabaho ito. Hindi maliit na trabaho ito. Yan ang pagtitiyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga kooperatiba sa buong bansa na nariyan lang ang gobyerno para umalalay sa kanilang sektor. Sinabi yan ni President Marcos nang pangunahan niya ang selebrasyon ng National Cooperative Day sa Malacanang kaninang umaga. Dumalo rito ang nasa 300 mga leader ng iba't ibang mga kooperatiba mula Luzon, Visayas at Mindanao at ilang opisyal ng gobyerno. Tema ngayong taon ang cooperative, pioneering the path to recovery amidst modern challenges of climate change and food security. Sa speech ni Pangulong Marcos, kinilala niya ang ambag ng kooperatiba para makatulong sa mga magsasaka at iba pang sektor na nangangailangan. Their financial viability, their management skills and capability, lahat yan. Kung kailangan natin turuan natin. At marami namang magaling dyan. Marami namang magaling dyan na we have many examples of people who have done very, very well with their cooperative. And pinayaman na nila yung kooperatiba nila. Marami silang binibigay sa member nila na benepisyo. And this is where we want to get. Kalaunan, ito aniya ay makatutulong din para sa target ng gobyerno na food security at pag-unlad ng ekonomiya. We all have to work together in the right way to bring the results that we are hoping for the food security of our country, for the livelihood of our farmers and fishers. At lahat po yan ay kailangan natin ayusin kung gaganda ang ekonomiya ng Pilipinas para pagandahin ang buhay ng bawat Pilipino. Bilang tulong sa mga kooperatiba, sinabi ng Pangulo na inendorse niya na ang panukalang pag-amyenda sa Cooperative Code of 2028 na nabanggit niya sa kanyang naging SONA.
to ensure a stronger and more dynamic cooperative sector, especially assisting more farmers and fisherfolk to increase their production. So we have endorsed the inclusion of the proposed amendments na binigay sa amin ng LEDA. And we will continue to work on this. Hindi bago ang pagtulong ng punong ehekutibo sa mga kooperatiba dahil noong siya niya ay local government leader at mambabatas, isang sektor na ito sa kanyang natutukan, bagay na ipagpapatuloy niya ng gobyerno. Meron tayong tinatawag yan na RCEF na nagbibigay ng mga makinarya. I look forward to the continued partnership between the cooperative movement and even the heightened participation in executing these programs, including those that concern food, transportation, security, financial literacy, and social services. Alan Francisco, para sa Bayan. Samantala, NAIA naghahanda na sa buhos ng mga pasahero na uuwi sa kanilang probinsya para sa barangay at sanggunian elections na agad na susundan ng paggunita sa undas. Ang sentro ng balita mula kay Karen Villanda, live. Audrey, handa na ang Manila International Airport Authority sa dagsa ng mga pasahero ngayong mag-uundas na sasabayan pa nga ng eleksyon. Ayon sa MIA, inaasahan nga na nasa 1.2 milyon na mga pasahero ang babiyahe sa paliparan. Simula sa October 27, inaasahan na ng MIA na magsisimula ng dumagsa ang mga pasaherong uuwi sa kanilang probinsya at sasamantaling pumasyal sa ibang bansa dahil sa long weekend simula sa October 28. Ayon sa MIA, bawat araw ay aabot sa 130,000 na pasahero ang babiyahe sa 4 na terminal sa NAIA. Kaya naman ipatutupad ang no day off, no leave sa kanilang mga tauhan. Narito't pakinggan natin ang pahayag ng General Manager ng MIA. Similar to what happened during the Holy Week this year, diba? Nakita natin, we were expecting a lot of passengers over that 10-day period. Pero since mahaba ito, so they would have several days when they would like to leave and when they would like to come back to Manila. So we're expecting na nakaspread throughout siya, this 10-day period. Hindi siya yung parang meron talagang magkukumpul-kumpul on certain days. But definitely, for the outbound passengers, we're expecting that to start by mga 26, 27, 28. And then for the inbound passengers, siguro mga starting November 4 up to November 6. Para naman sa seamless sa proseso sa paliparan, naglagay na ng self-baggage drop sa airport at self-check-in kiosk sa international flight. At kung makaranas naman ng delay sa flight, lalo na dahil sa masamang panahon o ano pa mang dahilan, pinaghahandaan na rin ng mga airline ang mas pinabuting passenger experience sa panahon ng delayed flights. Inilunsad ng Cebu Pacific Air ang i-coupon para sa voucher sa pagkain ng mga pasaherong delayed ang flights nang hindi bababa sa 2 oras. Sa pamamagitan nito, hindi na pipila kundi magtutungo na lamang sa mga accredited na kainan ng airline para kuhanin ang libreng pagkain. Narito't pakinggan natin ang pahayag ng opisyal mula sa Cebu Pacific. Kasi nowadays, our passengers, they really appreciate a more timely and clear set of communication that, especially when it comes to disruption, or every time there's a disruption during a flight. So all of these initiatives that we have put together, again, for the purpose of being able to support a more seamless experience for our passengers, not just for this quarter, but also for the next 12 to 24 months. Audrey, gaya nga sa NAIA, no leave din para sa hanay ng Philippine Ports Authority para nga maserbisyohan ng maayos yung dagsa ng mga pasahero sa undas na susundan o sa eleksyon na susundan rin ng undas. Dito sa NAIA, naasahan na tataas ng 10 to 15% yung mga volume ng pasahero. Audrey. Karen, kamusta na ba yung mga booking ngayon? Meron na bang mga flybook? Yes, patungkol naman sa fully book, Audrey, ayon na sa Cebu Pacific dahil sila pa lang yung airline na ating nakakausap patungkol nga doon sa peak season, ayon sa kanila ay may mga ruta na ngayon na malapit ng ma-fully book, lalo na yung mga domestic flights, pero mayroon pa na mga mabubuk sa ngayon. Kaya naman payo sa mga pasahero, kung mayroon po kayong plano na bumiyahe sa long weekends, lalo na sa eleksyon at sa undas, ngayon pa lang ay planuhin na po ang inyong pagbubuka. Audrey. Maraming salamat, Karen Villanda.
Hindi pa rin ma-access ang website ng Kamara matapos ma-hack kahapon ay kay House Secretary General Reginald Velasco. Tinutugunan na nila ang system attack. Nakikipag-ugnayan na rin ang House of Representatives sa DICT at iba pang ahensya para hindi na maulit. Mungkahi naman ni House Committee on Civil Service and Professional Regulation Chair Christine Alexi Tutor na humingi ng tulong ang Pilipinas sa Interpol para matuldukan na ang hacking incidents. Bumungad kahapon ng mga katagang "You've been hacked" at Happy April Fools kahit October pa lang sa website ng Kamara ng congress.gov.ph. Pati schedule ng committee hearings at kopya ng press releases ng Kamara binago at pinakialaman na rin ng hacker. Ayon sa DICT, puntirya talaga ng mga hacker ang government websites. Kumbinsido rin ang ahensya ng mga dayuhan ang nasa likod ng system attack. Isang kababayan natin ang instant milyonaryo matapos mapanalunan ang higit 147 million pesos na jackpot prize sa Super Lotto 649. Ang winning numbers ay 47, 35, 2, 13, 38 at 17. Nasa 4 na po namang mananaya ang nakakuha ng second prize kung saan nanalo sila ng tig 50,000 pesos. Wala namang nanalo sa Ultra Lotto 658 na may winning numbers na 56, 53, 40, 6, 35, 42. At jackpot prize na umabot sa higit 49 million pesos. Kahit ano pang hinihintay ninyo, tumaya na dahil baka na kayo na ang susunod na magiging instant milyonaryo. Operasyon at tinatayang aabot sa 1 milyong piso ang halaga. Ito po ang problemang inilapit sa atin ng isa nating kababayan mula sa Bataan. Ang kanya kasing anak patuloy na lumalala ang kondisyon dahil sa sakit sa puso. Ang kanilang kwento, ating panoorin. Nangingitim na ang labi. Ito na ngayon ang kalagayan ng 4 na taong gulang na si Rhyme Denver dahil sa kanyang sakit. Kwento ng kanyang 36 na taong gulang na ina na si Melanie Espanola, ipinanganak si Denver na may mahinang puso. Na-detect po ang sakit niya nang paglabas niya po sa akin ay mahina po siyang dumede sa akin. At nung pinakinggan po ng doktor ang puso niya ay may murmur po. Ayon sa doktor na sumuri sa kalagayan ni Denver, kailangan siyang dalhin sa Philippine Heart Center para doon na ituloy ang kanyang gamutan. Dahil operasyon po ang kailangan ng puso ng aking anak. Simula po ng baby siya ay every 3 months na po kaming lumuluwas from Bataan to Manila para sa kanyang check-up. Agad naman silang pumila sa charity ward ng Philippine Heart Center at nagbakasakali na sila ay mabigyan ng schedule. Subalit, almost 4 years po kaming nagtiyaga na pumila sa OPD ng Philippine Heart Center, umaasa na may schedule po para sa kanyang operasyon. Hanggang sa nitong May 2023 ay napagdesisyonan ko po na ipatingin siya sa pribadong doktor na tumatanggap ng guarantee letter na bayad. Gawa ng desperado na po ako na maoperahan agad ang aking anak. pero ayon sa doktor ay kailangan nilang maghanda ng 1 milyong piso na kanilang gagamitin para sa magiging operasyon ni Denver. Sa pribado pong doktor ay 1 million po ang quotation namin at mas pinili ko na po ang pribado dahil sigurado po na may schedule na po siya para sa kanyang operasyon. Pero dahil wala pa silang ganong kalaking pera, ay pansamantala silang binigyan ng gamot ng doktor para sa sakit ng kanyang anak. Siya po ay may maintenance na gamot upang mabawasan o humupa ang lakas at bilis ng tibok ng kanyang puso. Ang kinikita naman daw ng kanyang mister bilang isang pintor ng mga sasakyan ay sapat lamang para sa kanilang pangangailangan. Sa ngayon ay nabigyan na umano ng schedule para sa open heart surgery si Denver. Kaya nananawagan siya ng tulong na mabuo na nila ang kanilang kakailanganing halaga. May schedule na rin po kami ng operasyon nitong November 21 po.
ay admission na namin. November 22 po ay ang kanyang cardiac cath at November 24 po ang open heart surgery. Maraming salamat po sa PTV Malasakit at Work. At para po bigyan ng solusyon ang problemang iyan, makakausap natin ngayon sa linya ng telepono si Ginoong Patrick Sulit mula sa tanggapan ni Senator Bongo. Magandang hapon po sa inyo, Ginoong Sulit. Magandang hapon po at magandang hapon po sa mga tagapakinig po natin ngayong araw po. Opo, ano ho ang maaari nating maitulong sa ating pong pasyente para sa magiging operasyon po niya? Opo, bali nakausap ko na po yung mother po ng patient kahapon. Pwede po namin po tulungan yan sa opisina po ni Senator Bongo, doon po sa medical assistance po namin, and then aside po doon, nabigyan na din po namin sa before po ng assistance yung pasyente. So for now, on process na po ngayon yung medical assistance. Waiting na lang po kami sa guarantee letter and then we'll text it to the sa mother po ng patient. Opo, naku, asang-asa po sila dyan kasi medyo may kalakihan po ito hong halaga ng operasyon. Okay. Yes po, umaabot po ng 1 million and then ngayon po inaantay na lang po namin yung guarantee letter code po para po once available na, i-present po namin sa kanila para pwede na po nilang magamit po sa hospital. Ayan, sige po, ngayon pa lamang po nagpapasalamat na kami at kay Senator Bongo sa tulong na inyong ipapaabot sa kanila. Maraming salamat po. Maraming salamat po at magandang hapon po. Magandang hapon sa inyo, Ginoong Patrick Sulit mula sa tanggapan ni Senator Bongo. At sa mga nais pong dumulog sa ating programa, maaari po kayong magpadala ng inyong mensahe sa ating official Facebook page na PTV Malasakit at Work. Maaari kayong mag-message sa PTV malasakit@work@gmail.com at huwag niyo rin pong kalimutang i-like, i-follow at i-share ang aming page. Muli, ang tunay na malasakit ay laging at work. Samantala, inaasahang madaragdagan pa ang mapagkukuna ng supply ng kuryente sa Mindanao. Ito ay dahil magkakaroon na ang South Cotabato ng solar power plant sa tulong ng pribadong sektor. Ang Sentro ng Balita mula kay Danny Dugiles ng PIA SOC Surgeon. Isang 96 megawatt solar power plant ang nakataktang itayo sa lalawigan ng South Cotabato. Ito ay sa tulong ng pribadong sektor ng kumpanyang Apolaki 7 Incorporated na subsidiary ng IBVOT Philippines Incorporated. Inanunsyo ito sa isinagawang Renewable Energy Investment and Business Forum sa Coronadal City. We recently secured the solar energy operating contract for the project and it's good for 96 megawatt peak of solar power. Recently, in the previously conducted Green Energy Auction Program by the Department of Energy, nanalo ang Apolaki 7, itong project natin. And it was, we are guaranteed a fixed tariff for 20 years. That's why I'm telling everybody here, tuloy yung project. Itatayo ang solar power plant na may kabuang halaga ng 4.1 billion pesos sa isang non-productive land sa bayan ng Tantangan. And this land is non-productive land and talagang walang tumutubo. So yung mga ginagamit naming area for solar power plant, these are unproductive land. Pangako ng kumpanya na matatapos ang proyekto sa December 2026. Pero pagsisikapan nila na sa 2025 pa lang, masisimulan na nilang makapag-supply ng kuryente sa power grid. And we're very happy that we're back again in South Cotabato for more investments. And hopefully, mas maraming solar plant pa ang ilagay namin. Not only in the region, but also in the whole region of Mindanao. Matatanda ang unang namuhunan ng IBVOT sa South Cotabato noong 2013 sa pamamagitan ng pagtayo ng 6 megawatt solar power farm sa Barangay Centrala, Sorala, South Cotabato. Danny Dugiles ng PIA SOC Surgeon para sa Bayan. Samantala, hindi tumitigil ang Department of Science and Technology na mailapit sa publiko, lalo na sa mga kabataan ang larangan ng agham. Ito'y para maengganyo at magkaroon ng interes na subukan ang kalaunay magkaroon ng karir sa naturang larangan. Kaugnay niyan, sa unang pagkakataon naman, idadaos ng DOST ang National Youth Science and Technology Innovation Festival sa PICC sa darating na October 25 hanggang 28. Bibida dito ang iba't ibang mga innovation
exhibit patungkol sa kalikasan, ang hinaharap ng STEM education, emerging technology at maging sa kalusugan. Magkakaroon din ng seminar sa artificial intelligence at ang iba't ibang aplikasyon nito, ang nanotechnology at 3D printing. Libre at bukas sa lahat ng nais makiisa sa festival, kabataan man o young at heart. Tuon sa kabataan, mga mag-aaral, upang mapalaganap ang kanilang kaalaman sa kahalagahan ng siyensya, teknolohiya at inobasyon sa ating buhay at sa pagpapaunlad ng ating ekonomiya at bansa. Ito ay isang paraan din upang mahikayat sila na tahakin ang landas ng siyensya at teknolohiya. Sa ibayong dagat, Afghanistan niyanig muli ng malakas na lindol. Samantala, pambihirang ring of fire na silayan naman sa iba't ibang lugar sa Amerika. Si Joy Salamatin sa sentro ng balita. Dalawa ang nasawi matapos tumama ang magnitude 6.5 na lindol sa Afghanistan. Hindi bababa sa 30 ang nasugatan sa pagyanig. Ayon sa European Mediterranean Seismological Center, may lalim na 10 kilometers ang naturang lindol. Mababatid na makailang beses nang niyayanig ng lindol ang Afghanistan sa mga nakalipas na araw, kung saan pumalo sa mahigit 1,000 ang namatay. Nananatiling nakaalerto ang France matapos ang pananaksak sa isang grupo sa Gambetta High School. Aabot sa 7,000 sundalo ang ipakakalat sa bansa upang mapaigting ang seguridad, habang mahigpit din ang kanilang paalala sa mga turista na maging alerto. Mababatid na ikinasawi ng guro ang insidente habang may 3 iba pa na nasugatan. Naaresto naman ng otoridad ang 20 anyos na suspect na dati umanong mag-aaral sa naturang eskwelahan. Matagumpay na inilunsad ng National Aeronautics and Space Administration ang kauna-unahan nitong misyon sa itinuturing na misteryosong world na gawa o mayaman sa metal. Inilunsad ang Space Psyche mission sa pamamagitan ng isang SpaceX Falcon Heavy rocket mula sa Kennedy Space Center sa Florida. Excited ang mga eksperto sa naturang space mission sa 16 Psyche asteroid na matatagpuan sa pagitan ng planet Mars at Jupiter. Sa pambihirang pagkakataon, muling nasilayan ang inaabangang Ring of Fire. 2,000 sky gazers sa Colombia ang nagtipon sa Park de las Banderas, suot ang kani-kanilang protective eyewear. Dito natanaw kung paano dumaan ang buwan sa pagitan ng araw at ng Earth. Milyon-milyon ang nag-abang sa iba't ibang panig ng Amerika para makita kung paano tatakpan ng buwan ang araw, kung saan kapansin-pansin lang ang outer edge nito. Masayang-masaya naman ang mga nakasaksi sa annular solar eclipse na inaasahang muling masisilayan sa kaparehong buwan sa susunod na taon. Joy Salamatin para sa Bayan. At yan ang sentro ng mga balita sa oras na ito. Hatid sa inyo mga konkretong impormasyon at serbisyong may aksyon. Ako po si Audrey Goriseta para sa Bayan. Ako naman po si Naomi Tiburcio para sa Bayan. Magkikita tayo muli para himayin ang mga balitang tiyak na konektado ka. At ako naman po si Angelique Laza para sa Bayan at Audrey and Naomi. 70 days na lamang at Pasko na! At hanggang bukas po muli dito lamang sa Balansing Balitaan at napapanahong talakayan. Ito po ang Sentro Balita. Ngayong Lunes sa On Assignment. Marami rin po kasing mga magugulay dun sa amin.
Thank you, Dr. Colley and Mr. President. So once again, I hope this ceremony of actually taking these varieties and giving them over through the President to the field rice to develop into low and ultra-low GI rice varieties will not only lead to a healthy farmer, but to a healthy customer and contribute to the global health. Thank you very much. We will also be playing an audiovisual presentation to give an overview about the ultra-low or low glycemic index rice. Ultra-low glycemic index rice is a type of rice where it releases glucose very slowly and steadily, and it carries immense health benefits for obesity and diabetic subjects. Compared to low GI as well as milled rice, which is generally very high in its glycemic index. So the breakthrough what we got here is we were able to identify the genetics and discover the genes connected to this. So we have identified the chromosome 6 responsible for lowering the glycemic index for 55 and below, whereas chromosome 2 we identified that to be responsible for ultra-low glycemic index. And this offers a unique opportunity where we could really take up converting popular varieties of rice into either low or ultra-low glycemic index. So as a proof of concept, we were really able to bring in the ultra-low GI, try it into high-yielding background. This is a pre-breeding material which could be used by our national partners to test it for its consumer acceptance and for yield testing. And if it is found suitable, then those varieties could be provisioned for its release within the national systems. And as I outlined before, since we have discovered the genes responsible for lowering the GI, we really could take up converting highly popular varieties into either low or ultra-low GI. And we really need the support of governments and national partners in this journey to converting those rice varieties into either low or ultra-low GI varieties. We just witnessed that brilliant scientific milestone. A round of applause again, please. At this point, may we call on our Senate Committee Chairperson on Agriculture, Senator Cynthia Villar, to introduce the President. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Thank you. Thank you very much, Senator Cynthia Villar, for your kind introduction. And for those who do not know, Senator Sentro Balita is certainly one of the prime movers of the agricultural sector in our country. And that is why we always have her at these occasions, because we know that once she decides to work on something, it gets done. The Honorable Suon Sere, the Minister of Rural Development in the Kingdom of
of Cambodia, the Honorable Himanshu Pathak, the Secretary of Department of Agricultural Research and Education, the Government of India, His Excellency Shambhu Kumaran, Ambassador of the Republic of India to the Philippines, His Excellency Tul Traisorat, Ambassador of the Kingdom of Thailand to the Philippines, Pasay City Mayor Imelda Calixto Rubiano, who is always serving as our host at these functions, the International Rice Congress Advisory Committee and stakeholder led by Chairman Ajay Kohli, International Rice Research Institute Research Director Bas Bowman, my fellow workers in government, distinguished guests, ladies and gentlemen, good afternoon. Thank you for conducting this 6th International Rice Congress, which I am sure will promote the development and use of more quality rice varieties and technologies, such as the ultra-low glycemic index or GI rice. The discoveries in this Congress will pave the way for greater strides in the rice industry in the Philippines and across the globe. I look forward to seeing the innovations to be discussed in this Congress come to life, including the ultra-low GI rice in the near future. With every grain that we harvest, process, and consume, we gain the strength and nourishment that we need to continuously drive our lives, families, and nations forward. Everyone here is well aware that we all, in varying degrees and for various reasons, are facing problems with regard to the supply and price as well as quality of rice. As such, this Congress comes at an opportune time for us to compare and reevaluate policies, discuss ideas for enhancing global rice value chains, and introduce better practices and technologies. We need all of these to sustain our growth. Now that I am being given this platform to speak with you all, allow me to briefly share the situation that we are facing here in the Philippines. First, we understand that our issues with the price and supply of rice stem from several equally significant factors that need urgent attention. Aside from the global price of rice affecting our own here, the recurrent pounding of typhoons and other natural calamities affect our farmers' efforts and timelines. This influences both the quality and the quantity of our harvests. Criminal activities as well, such as illegal importation, smuggling, and hoarding, and other anti-competitive practices do not help the situation either. So seeing the complexities of the situation, we strive to approach it in a comprehensive and holistic way based on science. Aside from investing in research and acquiring machinery to give to our farmers, we try to provide them with more support through our National Rice Program and the Rice Competitive Enhancement Fund. This includes our rice farmers' financial assistance. We have also been working together with international institutions like the IRI and foreign governments, not only to ensure the steady supply of rice, but also to enhance the development and sharing of crucial technologies and strategies. We have likewise been working on our disaster preparedness and resilience so that the rice industry can respond and adapt to the effects of El Niño and other calamitous events. We also make it a point to hunt down the criminals who are involved in the illegal activities that I previously mentioned. With all these said, it is important to remember that not one of us alone can do everything that needs to be done. We have seen through the years what greater power we yield when we are united, just like how the first 5 installments of this Congress have brought about great progress in the international rice industry. So I enjoin all of our government agencies and, of course, our partners in the private sector to continue collaborating with the IRI and its partners in identifying creative solutions and mechanisms for a more robust rice industry. Your participation will surely inspire the rest of society and the entire global community to fortify our efforts for food security across the region and the world. It goes without saying
but I think it bears repeating that rice in our countries means more than food. Rice in Asia, rice in the countries where it is a staple, is in fact life. And whenever we find ourselves in a situation where the supply of rice is threatened, this is almost an existential problem that ordinary people feel. So as I end, let me assure and challenge you in this way. We will spare no effort to ensure the growth of the rice industry here in our country, even as we safeguard the welfare of farmers and consumers alike. We will do everything to pursue and punish those who are involved in smuggling and hoarding. We will make them pay for their wrongful actions and remedy the situation. We will remain steadfast in our efforts to modernize the agricultural sector through open dialogue and consultations with our farmers and agriculture experts. As you now share and explore opportunities, I look forward to the transformation of our systems and, more importantly, of our world. Congratulations, and may the 6th International Rice Congress bring forth great harvest for the nations and the next generations to come. Thank you, and good afternoon. Thank you, Mr. President. At this juncture, may we request the President to kindly grant us a photo opportunity. Thank you, Mr. President, for granting us a photo opportunity. That concludes our 6th International Rice Congress 2023 program with our President. Thank you, Mr. President. Ngayong Lunes sa On Assignment. Marami rin po kasing mga magugulay dun sa amin, sa Mindoro, na hindi po lahat nababawi ang kanilang gastos. Mahal din po ang mga gamit sa pagtatanim. Dahil po sa kadiwa, makapagtatapos po ang aking anak ng pag-aaral. Ngayon lang talaga po nangyari na inash out kami ng papuntang dagat po. At pag ganito mga season na talagang tag-ulan, talagang they are the ones na talagang lagi natin sinasagip. Nagkakaroon tayo ng preemptive evacuation. Ngayong Lunes, alas 8 ng gabi, dito sa inyong People's Television. Pasiglahin ang bawat umaga na puno ng good vibe.
sari-saring mga impormasyon at kaalaman. Natiyak ninyong matututuhan. Kaya halina't mag-chill at enjoy! Kasama ang iyong RSP Barkada dito lang sa Rise and Shine Pilipinas! Impormasyon ang bisa at lakas para sa isang bagong Pilipinas. Ang buwan ng Oktubre ay buwan ng komunikasyon. Sa panahon ngayon ng digital media, mahalagang maibigay sa bawat Pilipino ang totoo, wasto at tapat na impormasyon upang mapigilan ang paglaganap ng fake news. Kaya mga kababayan, maging mapanuri sa pagkonsumo ng balita. Siguraduhin lehitimo ang source ng impormasyong nakukuha. Palaging mag-fact check at huwag itong basta-basta i-share, lalo na kung ang source ay kahina-hinala. Isang mahalagang paalala mula sa PTV ngayong buwan ng komunikasyon. Limampung taon ng tapat na pagsiservisyo. Kailanman, kahit saan, para sa bayan. Reaching the Filipino from every corner of the country via terrestrial TV. In Luzon, PTV 8 Cordillera, PTV 4 Manila, PTV 4 Palawan, and PTV 4 Naga. In the Visayas, PTV 11 Cebu, PTV 2 Guimaras, PTV 10 Dumaguete, PTV 12 Calbayog, and PTV 8 Tacloban. And in Mindanao, PTV 11 Pagadian, PTV 11 Sibugay, PTV 11 Davao, PTV 8 Agusan del Sur, PTV 8 Cotabato, PTV 7 Zamboanga, and PTV 48 Davao del Norte. And through the power of 6 digital transmitting stations, PTV 14 Manila, PTV 42 Cordillera, PTV 46 Naga, PTV 42 Cebu, PTV 23 Guimaras, and PTV 45 Davao. Connecting with the rest of the world in the era of digital technology. Through the power of television and our extensive online network, we continue crossing borders to serve the timeless news and information, bridging public service through innovative programs, fostering pride in the Filipino, and inspiring the people to be active partners in nation building. Noon hanggang ngayon, kasama mong naglilingkod. PTV. Disaster Watch. Alamin ang Modified Tropical Cyclone Wind Signal System para sa mga paparating na bagyo. Signal number 1. Isa itong tropical depression na nagtataglay ng bahagyang lakas ng hangin at tatama sa loob ng 1.5 araw. Posible itong makadulot ng pinsala. Walang pasok ang mga bata sa preschool. Signal number 2. Ito ay tinatawag na tropical storm na may dalang katamtamang lakas ng hangin at posibleng tumama sa loob ng 24 oras. Pinapayuhan ng lahat na isecure ang kanilang mga bahay at kagamitan at huwag na munang maglakbay. Wala ring pasok ang mga mag-aaral mula sa preschool hanggang high school. Signal number 3. Ito ay severe tropical storm na posibleng tumama sa loob ng 18 oras. Pinapayuhan ang mga residente na lumikas sa mabababang lugar, baybayin at tabing ilog at maghanda sa pagkawala ng kuryente at komunikasyon. Walang pasok sa lahat ng antas ng edukasyon. Signal number 4. Ito ay isang ganap na typhoon na maaaring tumama sa loob ng 12 oras at nagtataglay ng napakalakas na hangin. Dapat manatili muna sa bahay at lumikas mula sa mga mapanganib na lugar. Signal number 5. Ito ay isang super typhoon na nagtataglay ng napakalakas na hangin at posibleng magdulot ng malawakang pinsala. Manatili sa loob ng matibay na gusali at mag-monitor sa mga weather update para sa inyong kaligtasan. Sa panahon ng bagyo, dapat laging listo. The
Ready ka na ba sa pagboto ngayong barangay at sangguniang kabataan elections? Tandaan na ang voting hours ay mula alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Habang alas 7 ng umaga hanggang alauna ng hapon naman sa mga emergency accessible polling place para sa mga PWD, senior citizens at buntis. Manual o mano-mano ang magiging botohan. Pwera na lang sa 3 pilot testing barangay na gagamit ng VCM or vote counting machine. Paalala lang sa araw ng halalan, alamin ang inyong precinct number at voting center. Gumawa ng listahan ng mga kandidatong iboboto. Gamitin ang ballot secrecy folder sa pagboto. Huwag kuhanan ng litrato, ang balota o gumawa ng kopya nito. At iwasang dumihan, burahin, punitin o lagyan ng anumang kakaibang marka ang balota. Tandaan mga kabarangay ha, isang SK ballot ang kailangan punan ng mga botanteng edad 15 to 17 years old. Isang SK ballot at isang barangay ballot naman para sa mga botanteng 18 to 30 years old. At isang barangay ballot para sa mga botanteng 31 years old pataas. Kabilang ka dito, kaya makilahok at bumoto. Isang paalala para sa maayos, malinis at payapang halalan mula sa PTV. Panood ang PTV sa bawat sulok ng Pilipinas, reaching millions of Filipinos across the country through the power of terrestrial TV. Abot na abot namin ang mga Pilipino para sa tapat na balita at impormasyon. Dito'y Cordillera, kan entero ang Luzon. Da kami, timapang namnamaan. Sa aton sa Visayas, wala kami mapugong sa pagpaabot sa unsang hitabo. Dini sa saad ng yuta, Mindanao, PTV, pirmi maminaw para sa paghatod sa balita. Broadcasting in Luzon, PTV4 Manila, PTV8 Cordillera, PTV4 Naga, and PTV4 Palawan. In the Visayas, PTV11 Cebu, PTV10 Dumaguete, PTV2 Guimaras, PTV8 Tacloban, and PTV12 Calbayog. And in the heart of Mindanao, PTV11 Davao City, PTV8 Cotabato, PTV7 Zamboanga, PTV11 Sibugay, PTV11 Pagadian, PTV48 Davao del Norte, and PTV8 Agusan del Sur. PTV Regional Network, buong katapatang naghahatid ng balitang maaasahan para sa inyong pambansang TV. Mga balitang inaabangan, isyung pinag-uusapan, at ang pinakamaiinit na headline sa loob at sa labas ng bansa. Hatid na inyong mapagkakatiwalaang primetime news program sa bansa. Kasama sila Aljo Bendijo. Sa loob ng isang mall sa Tagum City, Dayan Kirer. Ng isang organisasyon ng pagbabasa ng libro. Maan Makapagal. 13 ng Setyembre. At ang sportscaster na si Bill Velasco. Na ngayong taon ang kanilang medal drought sa Asian Games. Ulat Bayan. Lunes hanggang Biyernes, alas 6 ng gabi. Dito lang sa PTV. Health Watch, mga paalalang pangkalusugan laban sa henipavirus. Ang sakit mula sa henipavirus ay dala ng Nipah virus at Hendrovirus na nakukuha mula sa dumi, laway o dugo ng paniki, baboy at kabayo o sa mga kontaminadong prutas. Ang henipavirus ay maaaring magdulot ng pamamaga ng utak at pulmonya. Upang maging ligtas, magsuot ng protective equipment kung pupunta sa mga lugar kung saan posibleng ma-expose sa virus. Iwasan din ang pakikisalamuha sa mga hayop na may sakit. Ang pagpunta sa mga lugar na pinamumugaran ng mga paniki. Ang pagkain ng mga prutas na may kagat ng paniki o nakukuha malapit sa mga pinamumugaran ng mga ito. At siguraduhin nahugasan at naluto ng wasto ang mga pagkain. Kung makaramdam ng mga sintomas ng henipavirus, kumonsulta agad sa doktor o sa pinakamalapit ninyong healthcare provider. Maaari rin tumawag sa DOH National Patient Navigation and Referral Center o NPNRC. Tandaan, sa panahon ng sakit,
Dapat laging listo. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Walang makapagsasabi kung ano ang mga numerong mananalo sa lahat ng PCSO games. Huwag maniwala sa mga text messages, liham o tawag sa telepono na nagsasabing magbibigay daw sila ng tip kapalit ng pera o cellphone load. Bumili ng ticket sa mga PCSO authorized outlets at PCSO branches bago ang actual draw. Good afternoon, Lotto Philippines! Panibagong pag-asa, nag-uumapaw na saya at sorpresa ang hatid po ng PCSO Lottery Draw ngayong Lucky Monday, October 16, 2023. It's a brand new week. Isang linggong nag-uumapaw ang swerte, saya at panalo ang aabangan ng mga Lotto players. Reminder muna sa mga first-time players natin, tanging yung mga Lotto tickets lang po na binili sa mga authorized Lotto outlets ang maaring makasali at manalo ng prizes dito sa PCSO Lottery Draw. Paalala rin po sa pagbili ninyo ng inyong mga tickets, make sure pirmahan po ang likod ng ticket para sigurado kayo lang ang maaring makapag-claim ng premyo kung mananalo kayo. Kaugnay naman sa transition ng bagong lottery system ng PCSO, lahat po ng mga nakabili ng Lotto tickets hanggang September 30, 2023, maaari po yung ma-validate sa lahat ng Lotto outlets hanggang October 31, 2023. Pero simula November 1, 2023, sa PCSO branch offices at sa PCSO main office na po kailangan magpunta para ma-validate ang mga nasabing tickets. Ang advice po namin habang maaga, magpunta na sa pinakamalapit na outlet at ipa-validate na ang inyong mga tickets. Mapapanood naman ang live Lotto Draw sa ating official live streaming channels. Alam ho namin, excited na kayong maglaro at manood. Kaya i-welcome natin ang mga bisita natin dito sa Draw Court ng PCSO. We have our Lotto Draw panel of judges from the gaming public. Game na rin magpapremyo ang representatives ng PCSO and the Commission on Audit. Magandang hapon po sa inyo. And to assist us with our draws is the only lady machine operator ng ating PCSO draw team. Ma'am, good afternoon. Lotto players, get ready and good luck. Nagre-reklamo pa si Ma'am eh. Maglalaro na tayo. Let's play Lotto! Sa isinagawang pre-draw procedures, natunghayan ng Lotto Draw Panel of Judges and Draw Representatives from the PCSO and the Commission on Audit ang mga paghahanda bago ang live Lotto draws. Sa pamamagitan ng machine inspection at machine testing, siniguro po na maayos ang kondisyon ng mga draw machines. Only the operation of the remote switch button ang may human intervention. Sa drawable case selection, 3 sets ang pinagpilian sa bawat game. Randomly, pumili ang chairperson ng isang set ng bola na gagamitin. Lahat po ng bola ay tinimbang para masiguro na halos pantay-pantay ang bigat ng bawat bola. Properly documented at covered po ng video ang bawat activity. Matapos masiguro na ito'y kumpleto, ang draw team member ang maglo-load ng draw balls na gagamitin sa mga draws.
Thank you, ate. Sa unang game ngayong hapon, kaninang 3 numbers kaya ang maswerteng mananalo ng instant 4,500 pesos. Napakadali lang humanalo dito sa 3D Lotto. Kailangan lang mag-match ang 3 numbers ninyo sa ating 3D Lotto winning combination in exact order. Pwede rin ho kayong maglaro ng Rambolito dito sa 3D Lotto. Ang premyo naman, 750 or 1,500 pesos. Ayan, nakapili na po ang ating machines ng winning numbers. And the first number is 8. Second number, we have 7. And the third number is 6. Recapping the 3D Lotto winning combination for the 2 p.m. draw, we have 8, 7, and 6 in exact order. Exciting prizes din ang hatid ng dalawang maswerteng numero. Let's play 2D Lotto! Thank you, ma'am. 2D Lotto players sa halagang 10 piso, hahakot kayo ng 4,000 pesos. Easy lang sumali at manalo dito sa 2D Lotto game. Kailangan lang mag-match ang 2 numbers nyo sa ating winning combination in exact order. At pwede ring Rambolito dito kung saan 2,000 piso naman ang mapapanalunan. Nakapili na po ang ating machines ng winning numbers and the first number is 31. And the second number we have 8. Again, our 2D Lotto winning combination for the 2 p.m. draw. 31 and 8. In exact order. Congratulations, Lotto winners! Gusto nyo ba ng libreng Lotto tickets? Kung oo ang sagot, panoorin po natin ito. Hello, what's up mga kalaro? For this video, no other but good news and good vibes ang dala ko para sa inyo. Birthday na ulit ng PCSO and invited kayong lahat sa birthday bash nito. As we celebrate PCSO's 89th anniversary, may anniversary galong lotto tickets kami para sa inyo. Para maka-join, bumili lang ng minimum of 10 peso ticket for any digit game or 20 peso ticket for any jackpot-bearing game. And tada! You got free Super Lotto 649 ticket worth 60 pesos and 6D Lotto ticket worth 40 pesos. Exciting, di ba? Uy mga beshies, limited offer lang to, so mark your calendars. Kita-kita tayo on October 24, 2023 dito sa PCSO Games Hub sa PCSO main office at sa mga PCSO branches nationwide. For more information, visit the PCSO website, Facebook page, and Games Online Hub FB page. G na tayo mga kalaro! Araw-araw, let's play Lotto! STL players sa Visayas at Mindanao, FYI po, authorized na ang ilang STL authorized agent corporations na gamitin ang national draw results para sa STL operations. Para po sa kumpletong listahan ng mga authorized STL AACs, narito po, panoorin natin.
Isunod naman natin ang ilang mahalagang paalala mula sa PCSO sa segment na What You Should Know. Maraming nagtatanong tungkol sa loto. Maliban sa 20 pesos, swerte ang puhunan para maging instant milyonaryo. Oportunidad at pagkakataon ay di mabilang para makamit ang swerte. Tunay na pinagkakatiwalaan sa mga sulok ng mundo. Ano pang hinihintay ninyo? Sugod na sa mga Lotto outlets at bumili ng mga tickets ninyo. Para sa bayan, PCSO laging nandyan. Araw-araw, let's play Lotto! Paalala ho sa lahat na huwag basta-basta maniniwala doon sa mga nakikita po ninyo online. Gaya na lang po yung Lucky Pick 3 at Sweaters Hearing Facebook pages, hindi po totoo na konektado sila sa aming tanggapan. Hindi rin po produkto ng PCSO yung tinatawag na Pakiloto at Sure Lotto. Illegal po ang mga yan. Laging tandaan sa mga authorized lotto outlets and authorized STL representatives lamang bumili ng tickets para sigurado legit po ang games na sinasalihan ninyo. Ito naman, good news para sa mga kababayan natin na nangangailangan po ng medical and dental checkup. Meron po tayo niyan dito sa PCSO. Pumunta lamang po kayo dito sa ating main office sa Conservatory Building, Shaw Boulevard, Mandaluyong City from 8 a.m. to 5 p.m. Lunes hanggang Biyernes. Agahan po ang pagpunta dahil pinatutupad pa rin po ang first come, first served policy. Magdala na rin ang photocopy ng inyong valid ID at huwag ding kalilimutang dalhin ang inyong mga vaccination cards dahil yung fully vaccinated individuals lamang ang makakatanggap ng nasabing serbisyo. At kung kailangan nyo naman po magpakonsulta sa mga espesyalista, meron din po tayo niyan dito sa PCSO. Narito ang schedule ng mga doktor sa ating multi-specialty clinic. Libreng konsulta ba ang hanap ninyo? Meron tayo niyan dito sa PCSO. Inihahandog ng PCSO Multi-Specialty Clinic ang free medical services para sa inyo. Tuwing Lunes, ready to serve you ang aming mga cardiologist and neuropsychiatrist mula alas 9 na umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Available naman ang ating mga ENT doctor and pulmonologist every Tuesday from 1 p.m. to 4 p.m. At pagsapit ng Miyerkules, pwede kayong kumonsulta sa aming mga gastroenterologist and endocrinologist. Sa mga may problema sa buto, handang maglingkod sa inyo ang aming orthopedic surgeon every Thursday from 1 p.m. to 4 p.m. At kung may problema sa inyong paningin, worry no more dahil ang ating ever-reliable ophthalmologist na ang bahala sa inyo. Tuwing araw yan ng Biyernes mula 2 p.m. hanggang 5 p.m. All these services are free. Kaya bumisita na sa PCSO Multi-Specialty Clinic. Pero reminder lamang po, fully vaccinated individuals lamang ang makakapag-avail ng mga nasabing serbisyo. Kaya dalhin po ang inyong mga vaccination cards, pati na din ang inyong mga valid ID with photo. For your inquiries and appointments, tumawag lamang sa aming Medical Services Department sa telephone number 8846-8757. Recap time na po tayo. Simulan natin sa ating 2D Lotto. Winning numbers, we have 31 and 8 in exact order. Para naman sa 3D Lotto, we have 8, 7, and 6 in exact order. Congratulations, Lotto winners! Ipa-validate na nga po agad ang mga tickets para ma-enjoy na din agad ang inyong panalo. And to know how to claim your prizes, let's watch this. Napakasaya ng manalo, napakadali pang mag-claim ng premyo sa mga Lotto games ng PCSO. Kung isa ka sa pinalad na maging Lotto winner, isulat ang iyong pangalan at pirmahan ang likod ng inyong winning ticket. Kung 20 pesos hanggang 10,000 pesos ang napanalunan, maaaring i-claim ang inyong premyo sa kahit saang authorized Lotto outlet near you. And for winners of more than 10,000 pesos up to 300,000 pesos, you can claim your prizes at the nearest PCSO branch in your area and present 2 valid IDs. Kung ikaw naman ang super swerteng jackpot winner, dalhin lamang ang inyong winning ticket at 2 valid IDs sa PCSO main office, Shaw Boulevard, Mandaluyong City.
Tandaan lamang, may 1 taon kayo mula sa petsa ng inyong pagkapanalo para makapag-claim ng inyong premyo. To all the winners, congratulations po! Mamayang 5 p.m., second batch ng mga exciting prizes ng 2D Lotto and 3D Lotto. Kaya make sure to join us with tickets. Sa mga nangangarap maging Lotto Milyonaryo, ito po jackpot estimates natin. Sa ating Mega Lotto 645, 8.9 million pesos. At sa Grand Lotto 655, mamaya din po ito 29.7 million pesos. Bukas sa Lotto 642, ang naghihintay sa inyo 5.9 million pesos. At sa Super Lotto 649, 15.8 million pesos. At sa Ultra Lotto naman po, bukas din, 49.5 million pesos. Para po sa PCSO, Eric Gimson, stay safe and healthy para sa bagong Pilipinas. Maraming salamat po. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Pleasant greetings, y'all. Proud Filipina Sharms Espina here. And tonight, we take a closer look at China's ambitious stab for worldwide economic dominance and worldwide influence. Its Belt and Road policy is China's ambitious economic policy that seeks to duplicate and exceed the scope and span of the old Silk Route by setting up shop in 150 countries, as well as investing in various infrastructure projects. VOA's Inside Story takes a look at the impact it has had on China Worldwide's influence 10 years after its inception and implementation. China's influence is growing around the world. The idea of the Belt and Road Initiative was to develop connectivities between China and the global south. From energy generation in Ecuador to generational education in South Africa, the impact of China's investments now on the Inside Story, Belt and Road, and beyond. Hi, I'm Elizabeth Lee, VOA's China Abroad editor. For the past 6 months, I've been working with reporters and editors here to explain China's growing influence around the world. Today, we take you inside Beijing's Belt and Road Initiative. China has been funding development projects across the globe for more than 2 decades. An uptick in spending happened in 2013 when leader Xi Jinping proposed the creation of a land and sea initiative called, at the time, the Silk Road Economic Belt and the 21st Century Maritime Silk Road. This concept has evolved over the last 10 years into what is now known as the Belt and Road Initiative, or BRI. And observers say China's strategy to globalize may be entering a new phase. Through its Belt and Road Initiative, China has made its mark worldwide, funding projects as far-flung as power plants in Ecuador and high-speed rail in Laos. The idea of the Belt and Road Initiative was to develop connectivities between China and the global south.
the bulk of Belt and Road financing has gone into hard infrastructure sectors such as transportation, energy, mining. But China has now also folded a lot of their cultural initiatives, their educational initiatives, scholarships, Confucius Institutes and others into this big juggernaut of the Belt and Road Initiative. The country has emerged as the lender of first resort for many developing countries. It's more China's globalization strategy. As with many infrastructure projects, there will be winners and losers. If you are living right next to a highway and you don't own a car, or you are a low-income worker and cannot afford to take that expensive high-speed rail, you may have a very different view of the project that was implemented in your neighborhood. China observers say that after a decade of implementing Belt and Road projects and fighting the pandemic, Beijing may be recalibrating. It is obvious to us that the era of cheap money with low interest rates and large-scale mega projects is likely over. A lot of these loans that they had given out during the first 5 years of the Belt and Road era are now only coming due for repayments. And they're realizing a lot of the projects are not as commercially viable as they thought that they might be. The impact of China's global footprint can be seen through geopolitical tensions with the U.S. The motivation for China to initiate the Belt and Road Initiative was to kind of have to hedge against the potential conflict with the U.S. probably, and by doing all these things, by showing the kind of activism on these fronts through the BRI, kind of convinced the U.S. and the other powers that China is ambitious. China has these intentions to kind of rewrite or reshape the global order. The scope of Beijing's global influence has changed how the U.S. and its allies see China. Some officials warn China is a threat and is no longer the world's factory of cheap exports. Europe suddenly realized that China was coming to Europe and buying up strategic critical infrastructure. It changed their perspective on China. How much China would commit to BRI is decided by how much it helps or works for China. They are much more likely to engage in cultural exchanges and to win over public opinion toward China. Especially in the global south, as Beijing paves the path toward an era in which China is one of the largest powers in the world. Like many nations, Ecuador endured energy shortages for decades. In 2006, the South American country financed a loan with the Export-Import Bank of China to build the Coca-Cola Sinclair hydroelectric power plant. From the capital, Quito, reporter Nestor Aguilera gets us up to date on the external and internal challenges the project faces. Edgar Zuniga's 80-year-old ice cream shop in Quito has seen a lot of history, including when electricity had to be rationed in the 1990s. Our freezers need to have the right temperature to be able to serve ice cream. So when we were told we were going to have 2, 3, 4 hours without electricity, for us it was a shock. The solution to Ecuador's power problem was the Coca-Cola Sinclair hydroelectric power plant, built with help from China's Sinohydro state-owned construction company. When operating at capacity, it can supply a third of the country's electricity. The project cost more than $2 billion and was financed with a $1.7 billion loan from the Export-Import Bank of China. Since the plant's inauguration in 2016, the project has been surrounded by controversy. China lent us the money and forced us to hire a company they wanted. The state could not decide which was the best company and the best cost. The most current concern? The appearance of thousands of cracks in the plant's distributors, which conduct the water to the turbines to generate electricity. The worst nightmare a mechanical engineer has is for there to be a crack in a part. In response to media coverage of the problems with the plant, the Chinese state-run news outlet Global Times quoted Chinese embassy officials in Ecuador saying, "The problem has been assessed by an international third-party independent testing agency,
which concluded that it will not affect the operation and safety of the unit and that the plant is safe for its 50-year design life. In addition to structural problems within the plant, the Coca-Cola Sinclair project is also facing environmental threats. In 2020, erosion near the plant damaged oil pipelines in the region and destroyed a part of a highway. Geologist Carolina Bernal links the aggressive nature of the erosion to the way sediments are managed by the power plant. It's an area that's having more and more problems because there's a threat that due to the constant accumulation of sediments, the mechanical room will flood, and we would have to be dredging all the time, removing that sediment. Local residents are disappointed by the lack of economic benefits brought by the plant. The hydroelectric project was going to generate tourism, attract more people to see the hydroelectric installations, but it didn't happen at all. Instead of money flowing into the area, repairs of the plant will cost money, as will dealing with the erosion, in order to keep the lights and freezers on in the country. For Nestor Aguilera in Quito, Ecuador, Miguel Amaya, VOA News. China's Belt and Road Initiative is not limited to infrastructure projects. Building bridges culturally is an important part of the strategy. From Cape Town, our Kate Bartlett shows us how China's educational programs are making inroads in South Africa. In the preparation for Tai Chi, tea, and pandas. It's Chinese soft power on display at a new Confucius Institute in South Africa. It's one of some 60 on the continent. We have a growing relationship with China, with business and all kinds of things. They need translators, and we are starting to teach Mandarin in South Africa. In Africa, these institutes are welcome and growing. The first Confucius Institute opened its doors in South Korea in 2004. With the support of China's Ministry of Education, China says the institutes aim to promote Chinese language and culture. But the US and Britain say the centers spread propaganda. In 2020, the US designated the Washington-based Confucius Institute US Center as a foreign mission. More than 100 of the centers have closed on US campuses. European countries, including Sweden, Finland, Norway, Belgium, and Denmark, have been closing Confucius Institutes at universities in recent years. In the decade leading up to 2022, China says it has built Confucius Institutes in 159 countries and territories, with some 500 Confucius Institutes around the globe. The institutes mainly operate within local universities and with sister universities in China. If you don't want to do anything with the Chinese government, then you can't collaborate with the universities in China. University of the Western Cape's Director of International Relations, Umesh Bawa, says he's been warned. With our Nordic partners in Europe, because we have some of them also who have closed down their Confucius Institute and have cautioned us. Be careful about this as being a Trojan horse. Some academics warn the institutes interfere with free speech, where some faculty may even self-censor on topics critical of China. If a university, for example, invites a Tibetan representative, then they might get pushback from the Chinese embassy, and now they might also get pushback from the Confucius Institute. Zeng says the concerns are unfounded. When we have a Confucius Institute, we would have a local co-director, and the local co-director would have control of all the curriculum and the activity, the events. So we abide by all the laws and the rules and regulations of the local university, and our curriculum is... On behalf of the Consulate General of the People's Republic of China in Cape Town, I would like to extend my heartfelt congratulations on the official opening of the Confucius Institute. In November 2022, this Confucius Institute opened in Cape Town, South Africa. This is the 6th institute in the country. Western concerns about the Chinese institutes don't necessarily apply to the University of the Western Cape, says Bawa. We're very clear about what partnerships we make, and like everything else, we be cautious. We don't do partnership with people who do not share our values. Many people in the democratic nation have been
They embodied sustainability, which truly represent a win-win spot for motorists and the environment. In 2017, LTFRB announced the traditional jeepney phase-out. Until now, the PUB modernization program has not been implemented due to lack of financial support. This year, we are happy to announce that the LCS Group and partners will finance and provide electric jeepneys through a rent-to-own partnership with LGUs. No down payment, easy installment for the economic acceleration of the BBM administration. As an exciting step toward for Legado Motors, we continue with the vision and mission for a greener future, ensuring a better tomorrow for generations to come. Once again, I thank you. I thank our co-distributors, esteemed guests, and especially the presence of our President, Ferdinand Marcos Jr. Your support and recognition has made this day possible. Thank you. Thank you, Governor Singson. And now, we call on the Deputy CEO of Legado Motors Incorporated, Mr. Brennan Lim, to give us a message, which shall then be followed by an audiovisual presentation. Good afternoon, everyone. My name is Brennan Lim, Deputy CEO of Legado Motors, Inc. Before anything else, I would like to take this opportunity to acknowledge and thank our special guest, His Excellency President Ferdinand R. Marcos Jr. Since its inception more than 50 years ago, Dongfeng Motor has gained recognition for producing commercial vehicles, including trucks, buses, SUVs, MPVs, and mini CVs, thereby becoming a leader in the Chinese automotive industry and one of the big four automobile manufacturers in China. Recently, Dongfeng has produced best-in-class new energy vehicles, including natural gas, hybrid, and all-electric vehicles, providing customers with a wide variety of options that deliver lower carbon emissions in addition to superior performance. Meanwhile, Legado Motors, Inc., which was founded in 2018 and is headed by visionary Governor Chavit Singson, is a future-forward, proudly Filipino-owned company that is at the forefront of bringing sustainable transportation solutions to the local market. With a mission to create a positive impact on the environment and the economy, Legado Motors is paving the way for Filipino drivers to gain access to affordable, environmentally aware mobility solutions that will reduce carbon emissions and counter increasing oil prices. Through this partnership, each brand is poised to further enhance their competitive positions in the new energy vehicle market. Tonight, this afternoon, you will witness the introduction of 3 new vehicles that will change the game for Filipino drivers and allow them to truly drive their dreams, thanks to its sleek design, impressive features, and exceptional performance. In achieving this dream, allow me to express my deep gratitude to our co-distributors, Mr. Giovanni Frias, VP of Legado Motors, with 25 years of experience in the auto industry. Mr. Frias has the deep understanding and knowledge to successfully bring Dongfeng's vehicles into the country. Dr. Jose and Dr. Juanita Chua of Dream Car Unlimited, armed with their passion for vehicles and thorough knowledge of the latest in innovation and technology, possess a keen eye for finding vehicles that will resonate with the market. And finally, Ms. Rachel Villanueva, as President of Autoflare Corporation, Ms. Villanueva has seamlessly transitioned from the entertainment industry to the automobile industry thanks to a strong sales background, which has allowed her to contribute significantly to the sector. Together with Ms. Villanueva is Mr. Dexter Ko, a veteran with nearly 2 decades of experience that includes owning and managing multiple dealerships across the Philippines. Mr. Ko has established himself as one of the top dealership groups in the country. With the combined passion, expertise, and commitment of our co-distributors, I am optimistic for the exciting future of Dongfeng Motors and Legado Motors in the Philippines. And of course, do enjoy the rest of the afternoon's event
and allow me to introduce a short AVP that shows more of what we have in store for you. Thank you once again and have a great afternoon. At Legado Motors, we're committed to shaping the future of transportation. Founded by visionary Chavit Singson, we're a Filipino-owned company leading in sustainable mobility. Our focus is on introducing high-quality Chinese electric vehicles to revolutionize the Philippine automotive industry, making daily mobility more affordable and eco-friendly. Dongfeng Motors, a prominent Chinese auto group with over 50 years of industry leadership, is expanding from commercial to passenger vehicles, including SUVs and new energy options, demonstrating a commitment to reliable and valuable product solutions. Together, Legado Motors and Dongfeng Motors are driving innovation in the EV market, working towards reduced emissions and a more competitive future. Ladies and gentlemen, may we call back former Governor Luis Chavit Singson to introduce our guest of honor. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand Marcos Jr. Thank you very much, the former Governor of Ilocos Sur, Manong Chavit Singson, and the Chairman now of Legado Motors, who have gone into partnership. Please take a seat. Who have gone into partnership with Dongfeng on this program of importation and distribution of the new vehicles, hybrid and electric vehicles from Dongfeng. Mr. Brennan S. Lim, the Deputy CEO of the Legado Motors, Inc., fellow workers in government, other distinguished guests, ladies and gentlemen, good afternoon. Today, we move closer to the vision of building a smarter and greener future as we convene for the launching of Dongfeng Motors here in the Philippines. I convey my gratitude to the Legado Motors Incorporated for partnering with Dongfeng Motors in importing some of its electric vehicle models to the Philippines and offering them to the local market. We heartily welcome your efforts to help us actualize our goal to increase the use of electric vehicles in our transportation sector. Considering our continued dependence on imported fuels and the volatility of oil products in the world market, it is only sensible that we encourage the shift to electric vehicles. We not only get savings in fuel and gas, but also significantly lessen our greenhouse gas emissions and champion sustainability in our day-to-day activities. Owning an electric vehicle here in the Philippines also confers a wide range of incentives and advantage. Aside from having priority in the registration and renewal of registration of vehicles at the Land Transportation Office, owners will also get to enjoy exemption from the number coding schemes, amongst others. It is important to note that the promotion of the use of electric vehicles is among the measures of the government to uphold our country's commitment under the Paris Agreement. Under this treaty, we pledge to a projected greenhouse gas emissions reduction and avoidance of 75% for 2020 to 2030 in agriculture, waste, industry, transport, and energy. In the Philippines, the transportation sector is the largest source of energy-related greenhouse gas emissions. So, if we aim to fulfill our pledge to the Paris Agreement, we need to boost the share of electric vehicles in the total projected vehicle fleet nationwide. The government aims to increase the share of electric vehicles to 10%, or hopefully 50% by 2040.
As of late 2020, there are just around 8,800 electric vehicles in the country. So to boost this number, we are working on the gradual shift to electric vehicles for public transportation. Currently, we are implementing the PUV modernization program. This entitles beneficiaries to special loan facilities and equity subsidies for the acquisition of electric vehicles. To date, nearly 400 electric public utility vehicles are plying 29 routes nationwide, bringing safe, modern, comfortable, and green transportation to the masses. In Davao City, over 300 electric buses have been deployed to pioneer an integrated, sustainable urban transport system. The Department of Transportation and the United Nations Development Program have also given electric public utility vehicles under its low-carbon urban transport project. More cities and urban centers are following suit. Now, some are testing the viability of electric vehicles and electric public transportation for their local needs and conditions. So it's my firm belief that these endeavors will not only gain momentum, but also wider adoption moving forward as our people realize the benefits of these vehicles in their communities. So I enjoin the public to support the programs and policies of government, as well as opt for alternative or renewable sources of energy. Let me also encourage the private sector to participate in our efforts to make the Philippines a part of the global chain of electric vehicles by investing in manufacturing facilities in our country. Strive with us as we generate more employment opportunities, enrich our people's quality of life, and fostering more environmentally friendly communities. In return, we offer fiscal incentives, such as the income tax holiday and duty exemption of capital equipment, raw materials, and spare parts used in electric vehicles. So let me affirm once more this administration's commitment to support the Legado Motors Incorporated and its key partners in this very important endeavor. Let us harmonize all our efforts, as I'm confident that we will win the race for a more sustainable and energy-secure future. Maraming salamat sa inyong lahat. Magandang hapon po. Mabuhay tayong lahat. Thank you, Mr. President. May we invite the President to kindly proceed to the designated area and press the button to officially launch Dongfang Motors in the Philippines. Ready, Mr. President? At the count of 3. 1, 2, 3. Ladies and gentlemen, introducing the Dongfang Nanobox, Aeolus Huge, and Fourthing Friday. Thank you, Mr. President, and congratulations to Legado Motors Incorporated for the successful launch of Dongfang Motors.
may we request the President to kindly grant us a group photo with all of our guests. Ready? Please smile at the camera. Thank you very much, Mr. President, for granting us a photo opportunity. That concludes our program. Thank you, Mr. President, for gracing the launching of Dongfang Motors in the Philippines. Once again, ladies and gentlemen, of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Ang pagpapahalaga sa karapatang katutubo ay pagyakap sa ating pagka-Filipino. Limampung taon ng tapat na pagsiserbisyo, kailanman, kahit saan, para sa bayan. Reaching the Filipino from every corner of the country via terrestrial TV. In Luzon, PTV 8 Cordillera, PTV 4 Manila, PTV 4 Palawan, and PTV 4 Naga. In the Visayas, PTV 11 Cebu, PTV 2 Guimaras, PTV 10 Dumaguete, PTV 12 Calbayog, and PTV 8 Tacloban. And in Mindanao, PTV 11 Pagadian, PTV 11 Sibugay, PTV 11 Davao, PTV 8 Agusan del Sur, PTV 8 Cotabato, PTV 7 Zamboanga, and PTV 48 Davao del Norte. And through the power of 6 digital transmitting stations, PTV 14 Manila, PTV 42 Cordillera, PTV 46 Naga, PTV 42 Cebu, PTV 23 Guimaras, and PTV 45 Davao. Connecting with the rest of the world in the era of digital technology.
Through the power of television and our extensive online network, we continue crossing borders to serve the timeless news and information, bridging public service through innovative programs, fostering pride in the Filipino, and inspiring the people to be active partners in nation building. Noon hanggang ngayon, kasama mong naglilingkod. PTV. Narito na ang PTV Balita ngayon. Tiniyak o posibleng talakayin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang isyu ng mga hindi nababayarang sahod ng ilang manggagawa sa Saudi Arabia sa kanyang pagbisita sa bansang ito. Ito ang kinumpirma ni DFA Office of the ASEAN Affairs Assistant Secretary Daniel Espiritu sa isinagawang palace briefing kanina. Bagamat hindi na nagbigay ng iba pang detalye si Assistant Secretary Espiritu, patuloy aniyang sinisiguro ng pamahalaan ang kapakanan ng mga OFW. Matatandaang noong 2022, nangako ang gobyerno ng Saudi Arabia na maglalaan ito ng pondo para sa unpaid salaries ng ilang OFW na naapektuhan na nangyaring construction o nagsarang construction company doon. Samantala, tiniyak ng Department of the Interior and Local Government na hindi mapaparalisa ang transportasyon sa kabila ng tigil pasada ng Transport Group na Manibela. Ayon kay DILG Secretary Benhur Abalos, hindi naman kasi lahat ng tsuper at operator ay lumahok sa transport strike. Kabilang sa mga grupong hindi sumama sa transport strike, ang LTAP, Pasang Mazda, Altodap, Piston, Stop and Go, Pedjodap, Acto at UV Express Mighty One. Samantala, isang technical working group na rin ang binuo ng pamahalaan upang mapakinggan ang hinaing ng mga grupo. Samantala, sinampahan ng disqualification case ng COMELEC o sa COMELEC ang ilang kandidato sa Quezon City na maaga umanong nangampanya para sa barangay at SK elections. Inireklamo ng paglabag sila Alfredo Rojas na tumatakbo bilang kapitan, Chris Rojas Aliento, Pedro Mahusay at 5 iba pa na tatakbo sa pagkakagawad sa Barangay Kaligayahan, Novaliches, Quezon City. Base sa reklamo ng kampo ni Ray Miranda, nagtalumpatian nila sa isang pagtitipo ng mga grupo na tila nangangampanya sa mga residente. May mga nagkalat din umanong posters, stickers at iba pang campaign paraphernalia ng grupo sa transport services sa lugar. Samantala, alamin natin ang ibang balita sa PTV Visayas kay Jessie Atienza ng PTV Cebu. Daghang salamat, Naomi, og maayong adlaw. Department of Agriculture nang hatag og mga gamit sa pagpananom sa Ulat Bayan sa Mandaue. Malipayon nga gidawat sa LGU sa Mandaue City og sa Kasili Ladies and Farmers Association ang gidonar nga kagamitan og hydroponics inputs. Formal gipahigayon ang turnover ceremony sa Kasili Community Garden sa Bukirang Bahin sa Ulat Bayan sa Mandaue. Bisan pa man nga naila ang Mandaue City nga highly urbanized city, mapasalamaton si Mandaue City Mayor Jonas Cortez sa nasudnong kagamhanan nga nanguna sa pagsiguro nga sakto ang supply sa pagkaon pinaagi sa programa sa Department of Agriculture. Well, to me, this is very, very important. And in fact, it is a public knowledge that this is one of the priorities of our beloved President, no? Food security. Well, we have seen the transformation, as what Joel Ilumba said. This used to be a vacant lot. Now we have transformed it, and we have seen the vegetables, the recycling of transforming organic waste into organic fertilizers, which to me is a big factor in our waste segregation. Samtang sa laing bahin, formal na sab nga gibuksan dinhi sa Sugbong ikaupat nga hugna sa Education USA University Fair diin midagsa ang mga Sugboanong gusto motungha sa pipila ka mga universidad sa Estados Unidos. Kapin sa 20 ka mga universidad o mga colleges sa Estados Unidos ang misalmot sa Education USA University Fair nga giorganisa sa US Embassy sa Pilipinas o sa Philippine American Educational Foundation.
tumong sa programa nga matagaan og higayon ang mga Sugboanon nga makatungha sa usa sa mga universidad sa United States. Base sa uwahing dato sa Education USA, niadtong tuig 2022, moabot sa 17,000 na ka mga Pilipino ang nagtungha sa Estados Unidos. It is no more difficult for Filipino students than for any other students. And that's one of the important parts of the free and unbiased information that's available from Education USA. We want to make sure that everybody understands the step-by-step process for applying, from selecting the university, going through the research process, finding the best fit university for the student, all of the steps, applying for a U.S. visa, and even getting on the plane. We want to make sure that everybody feels prepared for what they're undertaking. At yan ang mga huling balita mula sa PTV Cebu. Ako si Jessie Atienza. Balik sa inyo, Naomi. Tegang salamat, Jessie Atienza. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter accounts at PTV PH. Ako po si Naomi Tiburcio. Magandang hapon. God said, Jesus is our sin all over the church. Jesus is our sin all over the Philippines. Jesus is our sin all over Asia. Jesus is our sin all over the world. And the man of God in the whole Jesus is our shield will travel to the ends of the earth to bring revival and the perfection to the church of God. You will plant this nation in the world with the supernatural. The miracles will be made known all over the country and around the world. Ang landas tungo sa isang bagong Pilipinas ay maliwanag basta tama ang pundasyon ng ating linalatag. Sa matagumpay nating pagbisita sa Tokyo, Japan, na sikat sa kanilang mga modernong teknolohiya, inspirasyon ang kanilang kwento ng mabilis na pagbangon at kaunlaran. Nitong nakaraang linggo ay ginanap ang ating official visit sa bansang Japan. Isa ito sa pinakamahalagang ugnayan ng ating inaalagaan noong paman dahil ang Japan ay isa sa ating pinakamatibay na kaibigan lalong-lalo na sa larangan ng ekonomiya. Nandiyan ang mga pribadong negosyo, mga investment at pagpopondo sa mga big-ticket projects sa ating bansa. Malapit at pamilyar ang ating kultura sa isa't isa. Kaya't ito'y napagtibay na ng panahon at lalo pang namamayagpag. Bagay yan dahil alam naman natin mga negosyante ito. Ito ay hindi nadadaan sa mga pakiusap. Kung hindi, kung may makita sila na may potensyal na kakaroon sila ng magandang operation dito sa Pilipinas. Sa kanilang pagpirma ng mga LOI, pinapakita nga nila tama naman ang ating pagpatakbo ng ekonomiya. Tama naman ang tinutunguhan natin. It is also a testament to Japan's contribution in uplifting the daily lives of ordinary Filipinos by sharing Japanese technology and expertise in infrastructure and connectivity. Itong ginagawa nating pagbibisita sa iba't ibang bansa gaya ng Japan para manghikayat ng mga investment ay malaking bahagi ng ating roadmap, kumbaga, tungo sa isang bagong Pilipinas. Sa bilyong dolyar na halaga ng mga ipapasok na salapi at sa libu-libong trabaho na malilikha nito, isang matatag na ekonomiya ang nakaabang sa atin. Handa naman tayo na maging manufacturing country at kaya ito ang aming hinihingi sa ating mga kaibigan na sila ay mag-invest sa mga planta, sa mga capital-intensive investment. Ika nga, na sila talaga ay magtatayo ng manufacturing na operasyon dito sa Pilipinas.
Maraming trabaho ang ating makukuha dyan. At kapag itong manufacturing ay sumika, ay makakapag-export pa tayo. Malaking bagay yan dahil kailangan paramihin natin ang ating negosyo sa iba't ibang bansa. Kung ang Pilipinas ang nag-export, ay hindi na natin kailangan mag-import. Yung perang yun, maiiwan dito sa Pilipinas para naman tulungan ulit ang ekonomiya. Kaya't mahalaga na masuportahan natin ang manufacturing industry sa kanilang mga kinakailangan. Una na dyan, ang mura at maaasahang supply ng kuryente. Yan ang isa sa mga unang hinahanap ng ating mga investor. Kaya may ilan tayo mga Japanese na kumpanya na gustong tumulong pagdating sa renewables at mayroon ding mga collaborative research and development project tungkol naman sa mga posibleng bagong paraan ng energy production. Ang isa pang mangangailangan ng sapat na enerhiya ay ang mga nalagdaang infrastructure, transportation at housing project. Ang ating mga subway ay isa rin sa mga big ticket projects na pinopondahan ng JICA o Japan International Cooperation Agency. Ang lahat ng ito ay posible lamang basta't maganda ang samahan ng public at private sector. Ang public-private partnership na tinatawag o PPP ay lalo pa natin paihigtiin. Kailangan natin ang tulong ng bawat sektor ng buong lipunan. Isa sa pinakamalaking bahagi ng ekonomiya ay yung pribadong sektor. Masasabi ko naman, ang ating mga negosyante na Pilipino ay talaga namang handang tumulong sa atin dito sa Pilipinas. At isama na natin lahat na ng sektor ng buong lipunan ay kailangan ay sabay-sabay na gumagalaw upang pagandahin ang ating ekonomiya, upang tayo ay makaahon na talaga at maramdaman na natin ang ating bagong Pilipinas. Kapag nag-iisip sila, saan tayo maglalagay ng negosyo, saan tayo magtatayo ng korporasyon, saan tayo maglalagay ng planta, dati hindi tayo iniisip. Ngayon, dahil pinupuntahan natin sila, ipinapaliwanag nga natin ang sitwasyon dito sa Pilipinas, ay alam na nila, pag nag-isip sila, saan kaya tayo pwedeng mag-invest, saan kaya magandang pagpunta, saan yung magagaling na trabahador. Ngayon, kung sino man ang isipin, kasama na ngayon dyan ng Pilipinas. Ang pag-aangkat ng bagong teknolohiya at pagiging bukas sa mga bagong kaalaman ay mahalagang bahagi ng kaunlaran. Ang mga modernong pamamaraan ay hindi dapat kinakatakutan, bagkus ay lalo pa dapat natin tangkilikin ang mga ugnayan at pagsasamahang kinakailangan sa ating mga mithiin ay lalo pang aarugain. Hindi lang ang pagbangon, kung hindi ang kaunlaran. Yan ang bagong Pilipinas. Hi guys, once again, thanks for watching our dad's vlogs. If you want to see more, remember to share, like, and subscribe. Mapayapa at matiwasay na pamumuhay, malayo sa anumang banta laban sa ating soberanya at teritoryo. Isang hangaring isinusulong ng Administrasyong Marcos sa pamamagitan ng pagpapaigting ng seguridad at depensa ng bansa. Dahil ito ang pinalakas na bagong Pilipinas. I am aware that the emerging threat to our territory and our emphasis on addressing this threat requires adjustment in our strategy. The external security environment is becoming more complex. It is becoming more unpredictable. Common security challenges necessitate a more concerted approach among like-minded nations. Share information, learn from the best practices in the region to make our military better. Sa gitna ng patuloy na pag-alsa ng mga banta sa seguridad ng bansa, isang nilagdaan na kasunduan mahigit 70 taon na ang nakalipas ang muling patitibayin sa pagitan ng Estados Unidos at Pilipinas, ang Mutual Defense Treaty
Isang kasunduan na may layuning tulungan at magtulungan sa pagdepensa sa isa't isa sakaling mayroong armadong pag-atake mula sa ibang bansa. Kung maalala natin, ang pundasyon ng ating alyansa na pangmilitar sa Amerika, yung Mutual Defense Treaty. Kasama noon dati, meron tayong kasunduan na may mga base militar, ang mga Amerikano. Hindi yun na-renew noong 1991. Ngunit pumalit doon ay mga kasunduan, kasama na doon yung VFA, at yung latest nga, itong Enhanced Defense Cooperation Agreement na nilagdaan ng gobyerno nung panahon ni dating Pangulong Aquino, Pinoy. Ang EDCA is supposed to be an agreement kung saan on a temporary basis, pwedeng maging bisita ang mga tropang militar ng Amerika sa mga kampo o pasilidad na ang may control ay Pilipinas at karamihan dito ay pasilidad na pang-militar. Hindi ibig sabihin nito may mga American bases ulit sa Pilipinas. Ang may control pa rin at may pananagutan over itong mga pasilidad na to ay ang Philippine government, particularly ang AFP. Yung EDCA sites is being selected by both parties. Dito ginaganap yung mga mutual activities and exercises natin. What is the significance of EDCA? One, ito yung humihimay-himay ng mga gagawin natin at saka yung tawag natin yung EDCA sites, doon natin gagawin yung mga activities na napag-agrihan natin sa MDB-SCB. Ito rin yung tumutulay na yung BFA natin, ito yung nagbibigay na tinatawag natin konkretong mga aktibidades para at least yung ating tinatawag nating modernization of the alliance will be pushed through and will be realized. Sa ilalim ng EDCA, magkakaroon ng pagpapalawak ng mga military training exercises, joint military exercises, humanitarian assistance, at disaster response efforts. Higit dito ang pagpapalakas ng kakayahan ng Pilipinas para mapabuti ang maritime security at maisulong ang maritime domain awareness para mapangalagaan ang teritoryo ng bansa, lalo na sa lumalalang sigalot sa West Philippine Sea. Kung ano-anong dalang equipment ng mga Amerikano sa balikatan, iniiwan nila dito. Napakahalaga nun sa current military modernization natin. Alam natin na yung AFP ay isa sa mga pinaka-underfunded na militar, sandatang lakas sa rehiyon. At kung titignan natin yung budget ng AFP na nakalagay sa DND, malaking porsyento dito ay sweldo at pensyon. At hindi tungkol sa capability building in terms of hardware at training. So doon pumapasok yung tulong ng Amerika kasi matagal na yung relasyon pagitan ng militar ng Pilipinas at militar ng Amerika. We could even say it's the longest defense relationship that we have. Yung sa EDCA, nakita natin dito, yung human resource development, yung base natin na hindi siya masyadong mahal and then also cost efficient. Nakita natin yung mga ganitong technology na can enhance our capability, particularly yung detections at saka yung tawag natin yung local monitoring systems na alam na natin at least yung mga ibang mga barko gumagalaw din sa atin at saka yung mga tinatawag natin we can already protect our airspace. Karugtong sa ugnayang padakasin ng depensa ng Pilipinas, nakapaloob din sa kasunduan ang ilang mga probisyon. I believe yung mga EDCA sites na to, pagka once ito nagkaroon na tayo ng funding, at the same time nagkaroon na tayo ng mutual construction, mag-expand to lalo. And then yung mga facilities, lalo na yung mga HADR na
HADR na tinatawag na state-of-the-art na HADR supplies ay makikita natin na lalagay rin po doon. Then ang allotted budget natin before is $82 million. That is more or less more than 1.7 billion. At ngayon dinagdagan naman ng another 12 million. So naging 100 million na siya. Ayon sa Embahada ng Estados Unidos sa Pilipinas, popondohan ng US Armed Forces ang mga natukoy na mga EDCA sites sa bansa na siyang paglalagakan ng mga prepositioned military equipment. At mula sa mga nauna ng natukoy na 5 EDCA sites, planong dagdagan ito ng 4 pa sa mga napiling lugar sa hilagang bahagi ng bansa at sa Palawan. Isang bagay na nagdulot ng kontrobersya sa kasunduan. Hindi totoo na ito ay violation ng konstitusyon. Kasi nakalagay sa konstitusyon natin, pinagbabawal ang foreign bases. No? At yung EDCA, dumaan na yan sa Supreme Court at unanimously nag-agree na ito ay in line with the Constitution. Walang nilalabag sa saligang batas dahil nga yung mga pasilidad na that will be constructed, ito ay pagmamay-ari and therefore under the sovereignty of the Philippines and the Philippine government. Kung makikita natin kasi yung first 5 EDCA sites, nasa inner siya. Kung makikita natin, majority of them na doon sa mga major camps. And nakita natin yan, lumakas ang ating maritime awareness domain. At the same time, nakikita natin if you want to have 360 defense strategy, kailangan mailagay natin yan sa lahat ng mga coastal areas natin. In fact, ang maganda nga sa expansion sa coastal is yung maritime domain and security natin at saka yung tinatawag nating 24 hours na surveillance sa ating mga coastal interest ay magagawa po natin yun. Kasi yun ang importante na isa sa nakita namin na pinakaunang maging modernize natin because we cannot respond, we cannot react if we don't have the eyes and we have to hold the tinatawag nating operational understanding of the operational system. Unang-una, these are existing bases. Lahat ito existing na yan. Meron na tayong kampo dyan na dati pa. At ang kaibahan lamang at sa ginawa natin dito ay yung EDCA ay binibigyan natin ng pagkakataon ang ating our only treaty partner, which is the United States. We give them a chance to be able to come and help us in any way. Ngayon, ang reaction ng China ay hindi naman siguro katakataka dahil nag-aalala sila. Pero hindi tayo papayag na gamitin ang mga bases natin para sa kahit anong offensive na action. Ito ay para lamang tulungan ang Pilipinas kapag nangangailangan ng tulong ang Pilipinas. Kaya kung wala namang sumusugod sa atin, hindi na sila kailangan mag-alala dahil hindi naman sila natin lalabanan. At hindi naman, ang ginagawa lamang natin ay patuloy natin na pinapatibay natin ang depensa ng ating teritoryo, ang pagdepensa ng Republika. Kung ilagay ba natin siya sa ibang lugar, hindi magre-react ang China. Sa tingin ko magre-react pa rin sila kasi any enhancement, anything that will further bind the Philippines and the United States, para sa interest ng China, negatibo kagad ito. Sa national security kasi, no, dapat handa ka sa worst case scenario. At ano ba yung posibleng worst case scenario ng Pilipinas? No? Napakadami kasing pwedeng maging points of conflict at mga aksidente that will lead to conflict. So, ang basihan is to always prepare for the worst. Kasi meron lang tayong tinatawag na warmonger perception na pagka-gera na. No, dapat tanggalin natin yun pagka tayo merong EDCA, ibig sabihin dapat maging positive tayo na ibig sabihin yung ating mga sundalo at saka yung ating allied forces ay magkakaroon ng magagandang activity that it will modernize, it will enhance the capability at saka interoperability ng ating forces.
So dapat we have to take the concept of EDCA in a positive note, considering that yung EDCA is our obligation to our nation treaty. Parte ng paghahanda ng sandatahang lakas ang taunang balikatan sa pagitan ng militar ng Estados Unidos at ng Pilipinas na nagsimula noong taong 1991. Layunin nito na mapalakas ang kakayahan ng dalawang bansa na harapin ang mga hamon sa seguridad at pagsusulong ng kapayapaan sa rehiyon. In this particular balikatan, we are going to be doing maritime security, maritime defense, coastal defense scenarios which supports our external defense operations. Well, this is going to be the biggest balikatan. We have 17,600 participants, 12,000 belonging to the United States. We have around 5,000 from the AFP and 111 participants coming from the Australian Defence Force. Every time we do this, it introduces something new, and at the same time, it also inspires confidence on both sides. That since we are able to train together, we're learning how to work together for that eventual time when we may have to fight together. Karugtong ng pagpapalakas ng kapasidad para madepensahan ang seguridad ng bansa, inaasahan din ang kaakibat na paglago ng lokal na ekonomiya sa tulong ng EDCA. Isang aspeto na bibigyang importansya ng pamahalaan sa nalalapit na pagbisita ng Pangulo sa Estados Unidos. Dalawa ang major topic natin na yung defense at saka economic. But I believe during our 2+2 nakita namin talaga na we can expand more. Actually, yung nagkaroon kami ng mga discussions previously with Secretary Austin and Secretary of State, si Secretary Blinken and also Secretary Soliman. Nakita namin na talagang hindi dapat lang na security ang ng ating mutual defense treaty. So may economic component siya. So ang maganda nga kami kasi we discuss more on economic security, food security, at saka yung tinatawag nating other nuclear technology and also the possibility of yung mga green energy. And then also napag-usapan din natin yung sa human rights, and also napag-usapan din namin yung tinatawag natin yung future partnership ng US in terms of non-military or tinatawag natin economic and other social projects. I think the visit will reinforce kung ano man yung mga agreements nung mga exchanges before. At sa tingin ko, ito ay symbolic. Symbolic din yung trip. Symbolic ito nung commitment ng Amerika to its long-standing and historical partner and ally, the Philippines. We should be in the position of strength. Meaning, ang nakita natin dapat yung ating armed forces should be credible and capable of doing and to respond during in time of emergency. The duty of the armed forces of the Philippines is really to maintain peace and prevent war. And we can only prevent war if the other countries respected us. I agree that when all countries come together, especially the right-minded countries come together, it can bring about a huge perception that yung collaboration na yun will be a formidable collaborations that no one can ever win with that kind of collaboration and alliance. So alliance is very important for us. Friendship is also important for us. And we hope that all this conflict and certain plus points can be resolved peacefully. Sa pagharap sa bagong hamon ng panahon, mahalaga ang pakikipag-ugnayan at pagtutulungan upang mapaghandaan ang anumang pagsubok na ating kakaharapin, lalo na para maitaguyod at mapanatili ang seguridad sa bansa at kapayapaan sa rehiyon. Ito ang hangarin ng pinagtibay na bagong Pilipinas.
ko alam talaga na ako pala itatalaga dito ng ganong katagal. Pioneer kasi ako rito. 47 years. More than half of my life dito ko spend. First information na nag-gather ko rito, this is a response ng Philippine government sa tawag ng IUCN na tulungan yung African government sa ma-preserve, maprotektahan yung kanilang animals. Ma-assure lang nila na hindi talaga maubos sa lugar nila because of that rampant hunting. Ako na lang naiwan nakaka-explain kung ano ang istorya ng kalawit. Mayroon siyang total land area na 3,760 hectares na ito ay very conducive naman na paglalagyan nitong African animals. March 4, 1977, dumating itong 104 heads of African animals composed of 15 giraffes, 15 zebras, and the rest are antelopes. Hello? Itong dalawang baby na yan, malimit yan sila nagkakasama rin. Nakakatuwa, makita mo yung ganyan kumakain na eh. So mayroon tayong more or less 100 heads of African animals dito sa Calauit Island. Although you can say na ito ay from Africa, pero ipinanganak na yung mga hayop na ito dito sa Calauit. So island-borns na sila. 20 ang giraffe, 27 ang zebras, tapos ang eland ay 23, almost 100 din, pati waterback. And then, ang nagparami rin ang itong mga indigenous. Katulad ng Kalamian din ito, kulang-kulang 200 din ito ang conservative number nila. Sa ibang parte ng lugar, wala ka na halos makita dyan eh. Disturbance ang number 1 na nakaka-drive away ng mga hayop. Island born po ako eh. Dito ako pinanak sa isla. Kaya nakikita ko po na yung tamang pag-asikaso po nila pagdating sa mga animals. Masaya ako na nakikita ko yung mga animals na yan na malaya sila. Kahit anong gawin nila, pwede. Nasaktan din ako pag once na na-disturb sila ng mga tao. Ang closeness mo pala sa nature, nangyayari yon doon sa time na ikaw ay nagtatrabaho na roon. Kasi hindi mo siya ma-experience, hindi mo siya ma-receive kung ikaw pinagkukwentuhan lang. Alam ko may respeto sila kasi alam nila yung paglapit namin, hindi namin sila natitreaten. Mayroon din silang importance sa life mo. Kasi pag once na nawala to yung animals na to, yung mga next generation, yung mga bata, wala na sila makikita. Kaya kailangan talaga natin ingatan. During that time, kumpleto kami ng mga expert people like biologists, botanists, zoologists, veterinarians, foresters. Kahit na nagkaroon ng mga pandemic na yan, kami dito hindi nagpabaya sa hayop na yan. In our limited knowledge, kasi hindi naman kami vet. Pero dahil din naman sa pagpunta dito ng mga technical people na yan, natututo na rin ako. Effect ng inbreeding, hindi maiiwasan yan. Siyempre, nasa 5th generation na yung iba dyan. Kung hindi mo makita physically, pero yung kanilang genes, maapektuhan din sa kanilang pagbubuntis, yung physical belt nila, merong lumiliit na ganun. Yan yung mga manifestations. So, mga wildlife experts ang kailangan dito. May mga recommendations din po sana kami dito na binibigay or sinasabit na rin po na sana makatulong ang ating national government na maglagay pa po ng additional po na mga hayop species po dito sa Calauit. Yung magkaroon din po ng budget po para dito malinis po yung paligid and additionals din po sa mga structures, sa mga facilities po namin. Gaya nung sa service nung guest, kasi isang truck lang po yung ginagamit namin dito eh.
So pag dumagsa po yung turista po, matagal po yung balikan ng service po natin. One of my appeal siguro yung ating national government, hindi naman magpapabaya sa mga ganitong institution na nangangailangan talaga ng financing para dito sa pag-rehab ng project. Inaamin din talaga ng provincial government, kulang sa budget. Pero nandun yung kanilang earnest talaga na ito ay improve pa rin. Ang mga hayop nandyan pa rin. May pagsisimulan pa rin tayo. Kung ang puso mo nandun sa pagpipreserve ng likas yaman, at ang likas yaman na yan, pwede namang mapapakinabangan ng next generations. Sabi ng mga anak ko talaga, huminto ka na sa trabaho dahil baka mahirapan ka pa. Na-feel ko na ito talaga ang lugar na kailangan ko. Dito ang aking recuperation, dito ang aking kagalingan. This is a very special place para sa amin dito. Ang gusto ko lang ngayon, manumbalik sa sigla niya dati, gumanda uli siya. Kasi napupuntahan ng mga tao, bigyan ng concern para sa tao. Pangarap ko sa Calawit Island, it will remain as an ecotourism area. Talagang dadayuhin po ng mga turista dahil mismo yung mga turista po ay nagsasabi po sa akin nung time po na ako nagdi-dispatcher, sobrang ganda ng inyong lugar. Makita mo yung mga tao na nag-i-enjoy, mga matatanda kahit hirap maglakad, nagsasakripisyo para lang nila ma-experience yung sinasabing ang wildlife area. Sabi nga ng karamihan, very lesser ang pollution dito. Puro fresh air ang iyong malalanghap dito. I've never seen zebras before and giraffes. I didn't know there were giraffes in Philippines. It's really exciting for me. We have a similar safari back in Melbourne, Australia. That's similar to this one, but this one allows us to be up close. Because we don't like the zoo with all the animals in caves. It's nicer for them when they're a bit more free. Lahat tayo part ng nature eh. Maswerte lang tayo, human tayo, mataas ang klase ng ating pagkahayop, lamang tayo sa kanila. But we still need them. Once na na-imbalance diyan, mayroong negative impact sa environment. Environment, kailangan ng tao yan. Pag pinabayaan mo, saan pupunta ang tao? Magkakaroon tayo ng malaking problema. Dapat yan mahalin natin lahat. Mas malaking enjoyment ang ating makakamit kung mapadami natin yan. Nagbabalik ang PTV Balita ngayon. Umaasa ang Department of Foreign Affairs na bubuksan kaagad ang Rafah border crossing malapit sa Egypt upang mabilis na maipatupad ang repatriation sa mga naipit sa kaguluhan sa Gaza. Ayon kay DFA spokesperson Teresita Daza, sa ngayon puspusan ang pakikipag-ugnayan ng ahensya sa mga kinaukulan upang masiguro ang kaligtasan ng mga Pinoy doon. Sa tala ng DFA, nasa 131 na mga Pilipino ang kasalukuyang nasa Gaza Strip. Sa 78 nasa Rafah border crossing, 30 sa kanila ay nasa southern part ng Gaza. Dito lamang linggo, nagpatupad na ng mandatory repatriation ang pamahalaan sa lahat ng mga Pinoy sa Gaza dahil sa tumitinding bakbakan sa pagitan ng grupong Hamas at Israel military forces. Isa na namang barko ng China ang nagsagawa ng mapanganib na maniobra sa harap mismo ng BRP Benguet ng Philippine Navy. Naganap ang insidente sa loob ng teritoryo ng Pilipinas sa Pag-asa Island. Nasa supply mission sa Rizal Reef Station ang BRP Benguet. Nagbuntutan sila ng barko ng China People's Liberation Army Navy ship.
Samantala, muli namang kinundena at nanawagan ng Armed Forces of the Philippines sa Beijing na itigil na nito ang mapanganib na aksyon sa West Philippine Sea. Samantala, alamin natin ang ibang balita sa PTV Davao mula kay Julius Pacot. Mayong adlaw, gideklara na nga gawas nun sa bahad sa African Swine Fever kon ASF ang munisibilidad sa Mungkayo sa Davao de Oro. Kini kumpirma pinaagi sa pirmadong dokumento gikan sa Department of Agriculture Region 11 Executive Director Abel James Montiagodo. Nga mo'y gipadala ngadto sa Mungkayo Municipal Mayor Manuel Y. Curat Zamora. Kini human nga malampusong na comply sa mga munisipalidad ang mga documentary requirements alang sa zone updating. Busa gikan sa infected o red zone, gisaka na kini sa yellow surveillance zone ang Mungkayo. Taliwala sa mong deklarasyon ng hinaot ang DA-11 nga magpadayon ang mga lugar sa biosecurity measures aron dili na mubalik ang sakit sa baboy. Labi pa, kaduna pa mga lugar sa Region 11 na nagpabilin pa sa red zone. Davao del Norte, meron pang iilan na red pa rin. Davao de Oro, Davao Oriental, I think Davao del Sur isa na lang, on process na rin, and Davao Occidental. But as of ngayon, ongoing naman yung gathering of documents ng mga LGUs kasi yun ang protocol eh. Samtang subay sa pag-obserba sa Mental Health Week ni atong labay nga semana, nagpahigan og talent show ang mga pasyente sa SPMC, Institute of Psychiatry and Behavioral Medicine kon IPBM diha sa Bahada, Davao City. Suot ang ilang nagkadayang costume, gipakita sa ang ilang talento sa pagsayaw, kanta ug uban pa. Nalingaw usab ang mga nagpakita silang mga talento. Sumala pa ni sa resident physician sa maong ospital nga si Dr. Viena Kasim Daog-Daog. Importante ang mga aktibidad sa ilang mga pasyente aron gawas sa mga aktibidad nga ilang ginahimo matag adlaw. Duna usab sila mga kalingawan. Healthy usab kini sa ilang panghuna-huna. Sa kasamtangan, ana sa kapin 200 ka mga pasyente ang ginatiman karon sa IPBM Hospital. Yes po, no. So daghan kay tag mga patients diri no nga medyo chronic na but pasabot medyo dugay na sila no. So although natay mga activities sa sulod pero dili gyud pareho ani no kay kani man gud na week para gyud sa ilaha, mental health week man gyud siya no kay importante kaayo na makita nato nga dili na to ma-stigmatize ang mga patients ba nga sila sa marapod sa tuan na humans na alang gyud sila kanang mga ginabati no sa huna-huna. Og mao kadtong mga nag-unang mga balita gikan dinhi sa PTV Davao. Ako si Julius Pacot. Mayong adlaw. Daghang salamat Julius Pacot. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter account sa @PTVPH. Ako po si Naomi Timurcio. Magandang hapon. Ang mga kwento sa likod ng bawat suntok, puntos at atake, tungo sa pagtagumpay. Mula mismo sa mga alamat sa larangan ng palakasan. Kasama ang veteranong mamamahayag ng kwentong sports, Bill Velasco. Masters of the Game. Dito lang sa PTV. Limampung taon ng tapat na pagsiservisyo. Kailanman, kahit saan, para sa bayan. Reaching the Filipino from every corner of the country via terrestrial TV. In Luzon, PTV 8 Cordillera, PTV 4 Manila, PTV 4 Palawan, and PTV 4 Naga. In the Visayas, PTV 11 Cebu, PTV 2 Guimaras, PTV 10 Dumaguete, PTV 12 Calbayog, and PTV 8 Tacloban. And in Mindanao, PTV 11 Pagadian, PTV 11 Sibugay, PTV 11 Davao, PTV 8 Agusan del Sur, PTV 8 Cotabato, PTV 7 Zamboanga, and PTV 48 Davao del Norte.
and through the power of 6 digital transmitting stations: PTV 14 Manila, PTV 42 Cordillera, PTV 46 Naga, PTV 42 Cebu, PTV 23 Guimaras, and PTV 45 Davao. Connecting with the rest of the world in the era of digital technology. Through the power of television and our extensive online network, we continue crossing borders to serve the timeless news and information, bridging public service through innovative programs, fostering pride in the Filipino, and inspiring the people to be active partners in nation building. Noon hanggang ngayon, kasama mong naglilingkod. PTV. Babiyahe ka ba patungo o palabas ng Pilipinas? Register muna sa etravel.gov.ph. Pumunta sa eTravel website o iscan ang QR code. Sagutin ang online form. I-screenshot o i-download ang iyong personal QR code. At i-present ito sa inyong airline representative bago sumakay at sa quarantine officer sa inyong pagdating. Kailangan mag-register sa loob ng 3 araw bago dumating sa Pilipinas. Gayon din sa mga Pilipinong aalis patungo sa ibang bansa. Ang e-travel registration ay libre at walang bayad. Ang Philippine One-Stop Electronic Travel Declaration System ay pinagsamang inisyatiba ng Department of Information and Communications Technology, kasama ng Bureau of Immigration, Bureau of Quarantine, Bureau of Customs, Department of Tourism, Department of Health, Department of Justice, at ng Department of Transportation. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. This October, God's people in this nation and across the globe will gather together as one at God's dwelling place and celebrate the glorious triumphs in the Lord. Witness and receive miracles and plenitude of God's blessings. Jesus po ang dakilang manggagamot. Pag-asa ng buong Pilipinas. Pag-asa ng buong Experience God's fullness and walk in His image and likeness. Jesus is our King. You will plant this nation in the world with a supernatural. The miracles will be made known all over the country and around the world. Join us as we celebrate Jesus is Our Shield Worldwide Ministries 34th year Living Like Jesus anniversary. Free admission. Ang programang ito ay nagpapatuloy dahil sa inyong walang tigil na pagtangkilik, pananalangin at higit sa lahat, katapatan sa pagkakaloob. Maraming salamat po. Pagpalain kayo ng Diyos, ang ating Panginoong Hesukristo. God said, Jesus is our King all over the church. Jesus is our King all over the Philippines. Jesus is our King all over Asia. Jesus is our King all over the world. And the man of God and the whole Jesus is our shield will travel to the ends of the earth to bring revival and the perfection to the church of God. You will plant this nation in the world with a supernatural. The miracles will be made known all over the country and around the world.
Kung meron man pong panahon na kung saan ay dapat mahayag ang Panginoong Jesucristo sa kanyang kapuspusan, ay ngayon na. Sapagkat ang buong mundo ay nasa malaking krisis. Ang kapangyarihan ng Diyos ay sobra para solusyonan ang problema ng Pilipinas at buong mundo. Ako po si Salvador Aspiras, nakatira sa Caloocan City. At ito naman po ang aking misis na si Teresita Aspiras. Nung Katoliko pa kami, magulo ang buhay namin noon. Lagi kami nag-aaway. Nagiinom ako ng alak noon. Nainigarilyo pa ako. Nagsusugal pa ako, nagsasabong. Hirap na hirap kami sa pera noon dahil nag-aaral nga yung mga bata, may bisyo pa ako. Umuutang-utang pa ako noon ng pera doon sa mga kapatid ko o sa nanay ko. Nakautang pa ako 5-6. Yung iba, pinagsusugal ko pa inuutang ko 5-6. Doon ako nagdadaldal sa kanya. Halos wala na pong matira talaga. Umuwi ng hapon dito sa bahay. Nagtatanong sa akin kung ano po yung ulam. Ang sagot ko po sa kanya, mangutang ka sa tindahan ng Red Horse. Yun pang sabaw mo sa kanin mo. Wala ka namang binigay sa amin na pera. Mga anak ko, ihahatid ko tanghaling tapat. Hindi ko na po alam kung anong gagawin ko minsan dahil yung ulam po nila, ipangutang ko sa tindahan. Minsan yung 13-month pay niya, pagkakuha ko palang pag-withdraw ko, ipapatira sa akin yung 3,000. Doon po sumama ang loob ko sa kanya lahat-lahat. Dumating po yung araw na yun na na-hospital po siya. Sumagi po sa isip ko, pabayaan na lang kita. Pero hindi ko pa rin po magawa dahil asawa ko siya. Ako po si Sister Marlene. Kasama po ang aking asawa, si Brother Vincent. Kami po'y taga Quezon, Palawan. Nung wala pa kami sa Jesus Our Shield, yung buhay po namin ay magulo. Kami pong mag-asawa ay lagi pong nag-aaway. Kasi po siya, marami po siyang bisyo. Yung bisyo niya po, nagiinom po siya, garilyo. Sugal, sabong, puro kasiyahan, gusto ko puro barkada. Kung saan po, yung kinikita namin, ginagastos niya na rin doon sa kanyang bisyo. Ang kapangyarihan po ng Panginoon ay sobra kaysa addiction sa alak, sigarilyo, sugal, sa gawa ng laman. Sobra kaysa gawa ng diablo. Ang kapangyarihan ng Diyos ay sobra para solusyonan ang problema ng Pilipinas at buong mundo. Si Kristo ay tagapagligtas ninyo na hindi lang siya nagpapatawad ng inyong kasalanan, hindi lang siya nagpapala para kayo maalis sa kahirapan, hindi lang siya nagtatanggal ng kaguluhan ng inyong puso't isip, hindi lang po siya nagbibigay ng ginhawa sa inyong pong kaluluwa, lahat ng inyong karamdaman sa inyong katawan ay kanyang papagalingin. Hallelujah! Noong 2014, ako po ay nagkaroon ng mild stroke. Ako'y dinala sa Metro Hospital. May dugo na namuo sa utak ko. Kaya nagkaroon ako ng utal-utal na pagsasalita noong time na yun. After naman nung mild stroke ko na yun, nagkaroon naman ako ng UTI. Sumakit naman yung aking likod. Hirap ako umihi. Di pag umiihi ako, dinala ako sa ospital. Lumalabas, may nakitang bato sa bato. Binigyan ako ng pampakalma ng doktor. Niresitahan niya ako, binili ko naman yung binigay niya. Nawala naman yung hapdi. Pumunta naman kami sa Pangasinan, sa Pusorobio. Pag uwi sa bahay, umihi ako. May dugo na lumalabas sa pag-ihi ko. After nun, tinakbo na ako sa ospital doon sa Urdaneta. Nakita rin sa kidney ko noon na may bukol. Balak nilang operahan doon sa Urdaneta. Nag-decide na ako na bumalik sa Maynila. Punta kami ng National Kidney. Yan, dyan na ako nagpa-admit. 3 gabi, 3 araw ko nakaupo lang sa wheelchair noong time na yun.
Maraming hirap ko na noon, hindi ko makaihi. Pagdamag, walang tulog talaga. Makatulog ka man lang, mahaba na yung kalating oras para matulog. Raramdaman siya, sinisisi ko pa rin. Ang sabi ko sa kanya, yung katigasan mo niyan, baguhin mo. Pakahirap talaga kung saan-saan ako maghahagilap ng panggamot. Kung saan-saan din ako lumalapit. Hanggang nagkaroon ng pandemic, takot naman ako makipagsiksikan dahil napakaraming may mga COVID. Sinistis ko na lang yung kaunting naramdaman na hapdi sa pag-ihi. Hanggang palala ng palala. Bandang huli, hindi na ako makaihi. Dugo na naman uli lumalabas. Bandang huli, hindi na ako makatayo. Hindi ako makatulog. Ang sakit ko po dati, itong paa ko, kabilaan po ito. Pag sinumpong yung paa ko, talagang pumipilipit ako sa sakit. Sagad talaga hanggang buto itong binti ko. Parang siyang gumuguhit sa buto na parang binabasag niya yung buto ko. Ang ginagawa ko dati, nagpapabili ako sa tao ko ng dyan, iinumin ko mag-isa yun, yung 4 kantos. Makakatulog na ako. Tapos mga ilang araw, ayan na naman, sasakit na naman siya ulit na hindi ka patutulugin hanggang magdamag. Iiyak ka lang nang iiyak sa sakit. Tuloy pa rin ako sa pag-iinom para lang malas yung aking sakit na nararamdaman. Kaya kanya pong binigyan ng clear emphasis ang salitang, I am the Lord who heals you. So, ang ibig niya pong sabihin ay ito. Kung kayo'y magkakasakit, wala kayong ibang hahanaping manggagamot o espesyalista, kundi ako. Because I am the Lord who heals you. At lahat po ng klaseng mga sakit at karamdaman, lahat, hindi ilan, hindi marami, lahat ay kaya niyang pagalingin. Meron po kaming negosyo na gasolinahan kung saan yung aming pong puhunan ay inutang po namin. So nung time po ng 2018, nagkaroon po ng struggle yun. Kahit saan na lang po kami mahanap ng pera para lang po maisalba namin yung business namin. Nabaon po kami sa utang. Umabot po ng almost 2 million yung utang namin. Araw-araw may pupunta sa bahay, maniningil ng utang. Umabot pa sa time na pag may nagtatao po takot kaming tumingin sa pintuan. Baka siniling kami ng mga pinagkakautangan namin. Meron po kaming sasakyan noon na multicab, hulugan po yun, nahugot. Yung amin pong top down, nawala din po yun, nabenta po namin. Ang dami po namin gamit na nawala, as in nawala po talaga lahat. Maging ang pamilya ko po, yung magulang ko nagalit na po sa akin, sa kalagayan ko pong ganun. Umabot na po sa punto na gusto namin pakamatay para matapos na po ang problema. Isang araw, nanonood ako ng TV noong time na yun, habang nakaupo ako sa sala namin. Napanood ko ang lingkod ng Diyos, habang umiinom pa nga po ako. May gin pa akong kaharap. Tandang-tanda ko yon na tinuro niya ako, pakiramdam ko sa sarili ko. Ako ang kinakausap nito. Talaga nung time na yun po, tinamaan po talaga ako sa mga sinabi niya. Basag talaga yung sarili ko. Kinabukasan, alauna kailangan uwi ako ng bahay para makapanood lang ako sa lingkod ng Diyos. Sumunod ako sa prayer niya. Di ko na namalayan na tumutulo na pala yung luha ko, umiiyak na ako. Naranasan ko po talaga yung hindi ko naranasan noon. Yun, niligtas po ako ng Lord. Nagkaroon ako ng pag-asa. Sunod na araw, hinahanap ko na yung ganun na gusto ko na laging nakaharap ako sa TV. Ang katapat ng pusong malinis ay makita ang Diyos. At pag nakita mo ang Diyos, nakita mo na ang kaligtasan mo. Nakita mo na ang kalusugan mo. Nakita mo na ang kinabukasan mo. Nakita mo na ang kasaganaan mo. Nakita mo na ang tagumpay ng buhay mo. At nakita mo na ang dakilang katotohanan na ikaw pala ay nasa mundong ito. Hindi para maghirap, magutom, magkasakit, mamatay, kundi ikaw ay nandito sa mundong ito upang maghari, mamuno, at maging pagpapala sa lahat at lumawalhati sa Diyos habang panahon. Noong March 2022, nanonood kami ng TV, Oras ng Himala. Sumasabay kami sa pag-pray ni tatay. Lubulod ako, tataas ng kamay. Tuloy-tuloy ang pagluha ko doon. Napuspos ako. May naramdaman akong mainit sa aking likod, sa aking puson. Bigla akong tumayo, nakaginhawa ako. Ayun, mga bandang 2:00, bumangon ako. Parang naihina ko yun. Laki pasalamat ko kasi pag-ihi ko may sumamang bato na mas malaki pa kaunti sa munggo ang lumabas sa akin. Laking patuwa ko, naiiyak ako noon. Talagang
umangulol ako sa iyak noon. Noong time na yun, talagang sumisigaw ako, Lord, thank you Lord, pinagaling mo na ako. Sabi ko, nawala na lahat ng sakit na aking katawan, nawala na lahat ng kirot na naramdaman ko sa likod ko, sa puson ko. Nakaihi na ako ng normal na parang wala nangyari sa akin at maayos na pagtulog ko. Balik na sa normal lahat ng aking pakiramdam. Salamat sa ating Panginoon. 6 years ago, malabo ang mata ko. Hindi ako makakabasa ng maliliit na letra. Nung nanonood ako, sumabay ako sa panalangin ni Apostol Renato Di Carillo. Masaya po ako dahil nakikita ko na po yung maliliit na letra. Hanggang sa tuwing hawakan ko na talaga ang Bible, nababasa ko na po siya. Pati kanyang pagkahilo, pasalamat ako sa Panginoon, magaling na rin ang misis ko. Noong unang pumasok ako dyan sa Jesus Our Shield, nung nagpiprayer si tatay. Sumusunod ako, tumatayo lahat mga balahibo. Talagang kinakalabutan ako noon. Lumalim ang pagkakilala ko sa ating Panginoong Hesus. Tapos, ayun na, tuloy-tuloy na kaming matin ng pamilya. Ano pong feeling nyo, kuya, nung lumabas po yung bato sa takip ninyo? Grabing tuwa ko, Pastor, nung Gano'ng kalaki yung bato? Ito po, dala ko po. Dala niya! Laking bato. Sakit pala niya pag nandoon sa bato mo yan, Talagang binitbit niya para merong, ebidensya. Pero kung pwede nyo itabi-tabi nyo, pakita nyo yung testimony ng power ng Diyos. Palakpakan po natin ang Diyos. God bless po. Maganda ng pakiramdam ng katawan ko, malakas na ako. Hindi na ako nagiinom ng alak, hindi na ako nagsusugal. Iniwan ko lahat mga bisyo na yun. Nagalak po ako kasi nakita ko pa yung pagbabago ng asawa ko. Nakita ko rin yung pagbabago ng anak ko rin. Nawala yung desire niya mag-inom na ng alak. Pinago na kami ni Lord, hindi na kami nag-aaway ngayon. At isang araw po, nakarating po kami sa Jesus Our Shield, Aborlan chapter po. Kada linggo po doon, nagsisimba na po kami kahit malayo po yung aborlan sa amin. Yung bisyo niya po talaga nung time na yun, nawala po lahat. Yung sugal, sigarilyo, alak, inalis lahat, napabilis ng pangyari. Binago ako ng Lord. Sa ngayon po, okay na po yung relasyon namin. Hindi na po kami nag-aaway. Magkasama po kami na naglilingkod sa Panginoon. Yung anak ko na dati pasaway po, ngayon po ay binago ng Lord, dinala ng Lord sa ministeryong ito at ginawa nga po siyang youth leader, worshiper. At yung magulang ko po na dati po nagpe-persecute sa akin dahil nga po sa kalagayan namin dati sa buhay, yung mga kapatid ko, ngayon po kasama ko na rin po sila sa Jesus Our Shield na naglilingkod po sa lalawigan ng Palawan. Nawala po din yung sakit ng tuhod ko hanggang ngayon. 3 years na mula nung nasa Jesus Our Shield ako, hindi ko na naranasang sumakit yan. Sa ngayon, hindi na kami hirap sa pera, hindi na kami nakakautang. Maluwag ng bulsa namin ngayon. Pati yung anak kong babae na nagtatrabaho sa Atlanta. Sa ngayon, tuloy-tuloy ang blessing niya. Pinagtitraining na siya ng kumpanya nila para sa promotion niya. Nagpapasalamat kami sa ating Panginoong Hesus. Dinala niya kami sa tamang turo, tamang tao, tamang ministeryo. Isang araw po, tinawag niya ako. Sabi niya, tara, manood tayo. Sa mga turo't aral po ng apostol, nanawagan po siya ng pagbibigay. Yung time din po na yun, nagbigay po kami, nagpadala po kami, nagkaroon po kami ng negosyo na kung saan po binalik ng Lord yung aming pong delivery ng gasolina. Yung una po namin kinita doon, binigay po namin sa gawain, pambili po ng sound system. Nung panahon po ng lockdown, hindi po kami nagutom. Yung pag-iingat po ng Lord sa kanya na kahit may checkpoints, tuloy-tuloy po yung biyahe niya, wala pong tigil yun. Sumunod na taon, nakapag first foot uli kami, nang mas sigit pa po doon sa nauna naming first foot. Tinawagan ako ng mga kasama ko dati. Umpisahan na natin ulit yung pangarap namin na tayo sariling gasoline station. Wala akong puhunan. Ako po nagdi-deliver, pero bawat station po na naitatayo, may share ako doon. Sa bawat litro, sa bawat isang stasyon, napakalaki po. Ang Lord ang nagpadala ng maraming customer sa amin at mabilis naming naitayo. Sa loob ng isang taon, nakatayo na kami ng istasyon na 4. Yung mga utang po namin, binayaran ng Diyos. Lahat po ng gamit namin na nawala, binalik po ng Lord.
Yung una po, motor. Binili po ng Lord yun ng cash. Sumunod po ng mga buwan, yung desire po namin na multi-cab lang, ang binigay po ng Lord ay mas the best. Yung van po na kung saan patuloy po yung hanap buhay namin na pinapalago po ng Lord, na bibili na namin yung pangangailangan sa gawain po sa bayan ng Quezon. Yun po yung priority namin. Kinahabagan po kami ng Lord, na riyaya po na pinagkaloob po sa amin ng Lord, ay ginamit po namin upang maitayo po yung gawain po doon. Nakabili po kami ng property po sa Aramaywan, isa po itong beach lot. Meron din po kaming nabili lote po sa parte po ng Ulat Bayan na kung saan po dinonate po namin sa gawain upang tayuan din po ito ng outreach. 600 po square meter. Binigyan po ako ulit ng Lord ng panibagong lupa, 1 hektarya na malapit sa dagat. Mas malaki po kaysa doon sa una ko pong nabili. Papasalamat po kami sa Lord na dinala kami sa Jesus Our Shield, na buhay ni Tatay Apostol at ni Nanay Ellen. Sila po yung totoong mga lingkod ng Diyos na kung saan nagtuturo po ng katotohanan. Dahil po sa turo't aral nila, ako po yung nabago. Gumaling, ako po yung napagpala kasama ng aking pong pamilya. Kay Kristo ligtas ka! Kay Kristo magaling ka! Kay Kristo malaya ka! Kay Kristo masagana ka! Kay Kristo may buhay na walang hanggan! Kay Kristo magiging anak ka ng Diyos! Kay Kristo hindi ka mabibigo! Kay Kristo ikaw ay maghahari at mumumulong kasama niya habang panahon! Hallelujah! Kaya Pilipinas, punta na kay Kristo! Tapos ang problema mo. Tingnan niyo po ang lingkod ng Diyos. Kaya po yung viewer, listener, sa programang Oras ng Himala sa telebisyon at radio, sa YouTube, sa Facebook, sa LSN Worldwide, sa ating Worldwide Apostolic Revival Satellite Network, ang buong Pilipinas at kayo pong lahat na nandito. God, the Holy Spirit, manifest presence in this place is so real. God is alive. In fact, if it is not necessary, hindi na po ako magsasalita. My purpose is this. When the glory of God appear, meaning to say, manifest His holy presence, that is the time to be still and know that He is God. Nakita ko po marami sa inyo kanina ay naka-wheelchair and I cry. I feel in my spirit na napakarami pong merong sakit. Marami po sa inyo nagdi-desire na mapatungan ko po kayo ng kamay. Gustuhin ko man po siya ay imposibleng mangyari. Because it takes a lot of hours for me to minister to all of you one by one. So the best thing to do is to be touched by God. Kaya nung nag-manifest na po ang presence ng God, the Holy Spirit, prior to my coming to this holy, blessed pulpit, that is the sign to claim your miracle. That is the time for you to be whole. That is the time for you to be filled with the Holy Spirit, to be empowered, to be possessed. But the best thing to do if you want to possess your inheritance is to be possessed by God. When God possesses you and then you possess Him, that is the time for you to enjoy your inheritance. God take over the realm of the Spirit. And the greatest, grandest, glorious era of the Holy Spirit is started in a higher degree that the church have never known and experienced before. Every move of God has time.
Delay doesn't mean denial. Jesus delayed his coming to Bethany, the city of affliction, because he wants to tell them and to teach them the time of God. They don't understand that. And when Jesus appeared in the city of Bethany, publicly, without speaking, Lazarus rise. That is the time of God. And when the time of God come, all things are possible. Miracle after miracle explosion will happen. Tonight, thousands upon thousands of miracles will take place in this place, will happen in this place. It will affect the whole country. And millions who are watching me today around the world will be touched by the Spirit of God. Don't wait for another day, tomorrow, another week, another month, for you to have your inheritance. Begin to thank God because it's already in your hand. Begin to praise God because it's yours. At the age of 33, Jesus said, "It is finished." The word finished means it's complete. It's final. At ano po ang sumunod na kabanata when he said it is finished? Of course, we all know he was buried and after the third day, he rose again from the dead. Ano po ang sumunod na nangyari? A tremendous celebration happened. Why? Because the day of Pentecost has come. Possession is a time for a grandest, continuous, unending thanksgiving, rejoicing, and celebration. God will perform a lot of miracles in this building tonight. One of its kind. But I want to teach you something that you must love more than your life. I will coin that in 3 words. Number 1, understand what I am saying. Understand. Kunin niyo po yung substance ng sinasabi ko, yung context ng sinasabi ko. Exactly kung anong sinabi ng God the Father, yun ang kinot niya 5 times. Patungkol sa salitang, muli ako mabubuhay mula sa mga patay. At ang inutusan niya mga alagad in Mark 11:1-11, sa lugar ng Bethany upang kunin yung aslong hindi pa nagagamit. Ito ang sabi niya. Pag tinanong kayo na may-ari kung ba't yung kinakalaga ng aslong, sabihin nyo kailangan ng Panginoon at ibabalik niya kaagad. Ang lahat ng gagawin ng Diyos ay nakadepende sa sinasabi niya. So meaning to say, hindi siya gagawa ng kahit anong malibang iyon ang sinabi niya. At yan ang dahilan at itong ikalawa kung ba't sinasabi ko sa inyo, only believe kahit hindi mo siya naintindihan. Only believe. Huwag mong payagan yung pinag-aralan mo, yung opinion mo, yung pakiramdam mo, yung sabi ng doktor, yung labo ng mata mo, yung wheelchair mo, yung x-ray mo, yung sakit ng bituka mo, ng lapay mo, ng atay mo, ng abdo mo, yung mga naniningil sa iyo, yung kawalan ng laman ng pitaka mo at kalagayan ng negosyo mo. Ignore it. Just put your faith in God, in what God is saying to you. Just believe it. Believe it, and you will see the glory of God. What is faith? Faith is so simple to understand. This is faith. Faith is believing that what God said is true. That is faith. Hindi mo kailangan intindihin siya lahat. Kasi hindi mo naman maintindihan lahat eh. Sapat nang maniwala ka
ng sinasabi niya totoo. At kung anong ipinangako niya ron, expect na yun ay tutuparin niya. Huwag mo isipin kung paano niya gagawin, kailan niya gagawin, at kung sino ang gagamitin niya, at meron pa siyang iba pang kaparaan ang gustong gawin. It's up to Him. It's none of your business. Your only business is to believe His word. And then you will see the glory of God. Now, let me ask you a question. Grabe pong bigayan ang ginawa natin sa anibersaryong ito. One of its kind. Kaya hindi kayo dapat magtaka na we go beyond the limit of 25 million. It is simply because it's the work of God. Marami sa inyo ay sige lang ng sige, tugon ng tugon. Itong ating mga anak na mga pastor at pastora, nakakabless yung mga buhay ninyo. Kagaya na nga kayo ng Panginoong Jesucristo. Dahil hindi na kayo tumitingin doon sa kalagayan ninyo, sa sitwasyon ng ating mga anak. At di nyo na binubulay-bulay kung nasa baryo ka, nasa bukid, nasa bundok, kung nasa isla, o marami kang kongregasyon o kukonti. Sapagkat naintindihan nyo, ang Diyos ay nasa bundok din. Ang Diyos ay nasa isla rin. Ang Diyos ay nasa baryo din. Ang Diyos ay nasa lahat ng lugar. At pag meron siyang nakitang pananampalataya sa lugar na yan at meron siyang mga anak na sumasampalataya, pupunta siya ron. And believe me, hindi siya pupunta ron na walang dalang regalo. Listen, lahat ng katotohanan sa salita ng Diyos patungkol sa sinasabi ko, na pag ang Diyos ay dumalaw, hindi siya dumadating na walang ibinibigay na biyaya. Ang nagbibigay sa atin ng prophetic word ay ang Diyos. Is that correct? That's right. At ang reason niya ay para malaman natin ang kanyang perfect will. Is that right? That's right. Pero meron ba kayong idea kung sino nagli-lead sa atin upang ipulpil ito? Of course, siya rin. Sa kanya galing ang prophecy. Siya pa rin ang maglilid upang ipulpil ito sa atin. Ano lang ang part natin dito? To believe and to obey. Si Simon, in Acts 2:25, downwards, sinabi ng Holy Spirit sa kanya, hindi siya mamamatay malibang makita niya ang Messiah. That is the revelation. And then, nung dinala ni Joseph at ni Mary si Jesus sa temple para i-dedicate sa Diyos, anong ginawa ng Holy Spirit? Dinala niya si Simon sa templo. Now, let me repeat what I have told you. Sino po nagbigay ng prophecy? Ang Holy Spirit. Sino ang nag-lead kay Simon para makita ang fulfillment ng prophecy sa buhay niya? Sino? Holy Spirit. Ano lang po ang ginawa rito ni Simon? He simply believe. Believe. Tuesday, madaling araw, the word of the Lord came to my spirit powerfully. And this is the word of the Lord. Pagbangon ko po ng umaga, as I lift my hands and to welcome the Holy Spirit in my room, to bring me to the will of the Father and to reveal the Christ to me. Ito po ang word. Sabi niya, Son, those who trust me will never fail. Nasa Bible po yun. Pero mas masarap na yung binabasa mo, binuhay ng Diyos sa'yo. At ito po na-discovery ko. Lahat ng sasabihin ng Panginoon sa iyo ay alinsunod sa tagumpay ng pinapastoran mo, ng pamilyang pinamamahalaan mo, ng negosyo na pinasok mo, ng trabahong ginagampanan mo, at mga bansa na pinupuntahan mo. At pag may problema ka, lahat ng sasabihin niyo sa specific, siyang sagot.
Siyang sagot, hindi alternative, siyang sagot sa problema mo. Bakit po siya nagsasabi magdagdag kayo na magdagdag? Kasi nga, pag inintindi po niyo yung ating team, possessing your inheritance, yung gantimpala mo. Ang ibig sabihin, yung ibibigay niya sa iyong inheritance, mula sa perfection mo, hanggang sa lahat ng ipinangako niya sa buhay mo ay sobra-sobra sa ibibigay mo. At ang hinahanap niya rito, una sa lahat, hindi pera. Kasi sa kanya galing lahat yan eh. Ang unang-una niyang hinahanap dito ay yung inyong pag-ibig sa kanya, ang inyong paniniwala, ang mga salita niya ay totoong lahat, at ito inyong in-express sa pamamagitan ng salitang, yes, Lord, I obey, I obey, I obey, because I love you. Yes, Lord, I obey because I believe your word. Jesus is our shield. Eyes have not seen, ears have not heard, mind have not conceived what God had planned and prepared for you who loves Him. Madalang ikot ang salitang yan, pero pag kinuha mo sa konteksto ng Holy Spirit yan, lulukso ka sa galak. Hindi lamang ito yung sinasabing hindi pa nakita ng mundo kahit minsan o ng mga anghel. Ikaw mismo sa tanang buhay mo kahit gaano ka nakatagal sa Panginoon, hindi mo pa siya nakikita. Kamangha-mangha. Kaya nga ang term na ginagamit natin ay the best and the grandest! Jesus, no Jesus, Jesus, oh Jesus, Jesus, oh your presence makes them whole. Keep singing, Mary, Mary, of no one sitting. Lahat po ng mga may sakit, lalo na po yung mga nasa wheelchair. Come, come, I will pray for you. Habang nakataas po ang inyong mga kamay at bukas po ang inyong mga puso. At ang presensya ng Diyos ay nakabalot sa inyong lahat. Pati po kayong milyong-milyong nakatungay ngayon sa Facebook, sa YouTube, sa ating Apostolic Worldwide Satellite Network. Sa LSN. Sabihin niyo po ito ng buong puso. Mabuting Ama, Diyos ko habang panahon, ako po'y nagbabalik loob sa iyo. Humihingi ng tawad sa lahat ng kasalanan na nagawa ko mula pagkabata hanggang sa oras na to. Katawad po. Ako po'y naging maramot, nag-alinlangan, nag-alala sa kinabukasan, nawala ng panahon sa iyo sa pagbabasa ng iyong mga salita, sa pakikinig ng iyong mga aral, nawala ng pagsunod sa iyong mga utos. Patawad po. Ako po'y naghinanakit, ayaw magpatawad, sumama ang loob, nagtampo, nanirang puri, nagsinungaling, nagmura, gumawa ng kalikuan, nag-compromise ng katotohanan. Patawad po. Kung sa albularyo ako nagpagamot, sa mga espiritista, sa mga psychic pyramid healer, at mga mananawas, kaysa sa iyo, Panginoong Hesus, ang aking dakilang manggagamot. Natawad po. Ako'y uminom ng alak, nanigarilyo, nagsugal, umasa sa horoscope, sa tarot reading,
sa Pengso expert para hulaan ang kapalaran ko kaysa sa iyo umasa at sa iyong mga salitang totoong lahat. Natawad po o nakalimutan kita. Hindi ako sa iyo tumawag na nalangin. Nagbabalik loob po ako. Panginoong Jesucristo, ang tanging tagapagligtas ng kaluluwa ko. Tanggapin mo po ako. Gusto kong maranasan ang pagliligtas mo ng kaluluwa ko. Pumasok ka sa puso ko ngayon. Tinatanggap po kita bilang personal kong Diyos, manggagamot, Panginoon, tagapagligtas ng aking buhay. Ugasan mo ako ng iyong banal na dugo. Pangunahan mo ako sa landas na matuwid. Dalawin mo ako. Bigyan ng uhaw at gutom sa puso. Pananabik sa iyong presensya. Pagmamahal sa katotohanan. Paninindigan sa katuwiran. At paglilingkod sa iyo hanggang sa iyong muling pagbabalik. Panginoong Hesus, ikaw na ang Panginoon ngayon. Hindi na ako. Gawin mo akong alagad mo. Hugasan mo ako ng iyong banal na dugo. Marami pong salamat, Ama. Alak mo na ako ngayon. Ikaw na ang Ama ko, ang Diyos ko. Ligtas na ako. Malaya sa kapangyarihan ng kasalanan, sa gawa ni Satanas. Magaling sa aking mga sakit at karamdaman. Masagana. Tapos na ang kahirapan ko. Ang kaguluhan ng buhay. Ang kapanglawan. Salamat. Ang mga sugat mo, ang kagalingan ko. Ang banal mong dugo, ang naglinis ng mga kasalanan ko. At ang pagdating mo sa puso ko, ang naging daan upang ikaw ang maging buhay ko, kabuuan ko, at kalikasan ko. Dahil ako'y pinatawad mo na at masarap mapatawad. Kaya pinapatawad ko na rin ang sinumang tao na ako'y may hinanakit, may tampo, galit, puot, at habag. Hinanakit, pinapatawad ko na po sila. Ngayon din, sige po, banggitin niyo po ang pangalan nila isa-isa. Patawarin niyo po sila. Sino man po yung mga taong naalala niyo, kayo po yung may hinanakit, may tampo, may samaan ng loob, may galit. Na naging daanon pa kayo po yung magkasakit, patawarin niyo po sila. Inulit ko kayo pong hindi nakababa rito, saan man po kayo naroroon, ang Diyos po yung Espiritu. Aabutin po niya kayo, hihipuin po niya kayo. Dalawin po niya kayo. In fact, hindi lang po kayo sa loob ng koneta ang aabutin niya. Kayo pong milyon-milyon sa television, sa LSN, sa Facebook, sa YouTube, sa Living Light Jesus Apostolic Revival Satellite Network. Aabutin niya po kayo. Ang Diyos po yung Espiritu. In fact, ngayon po pinapagaling niya na po kayo. Gumagawa na po siya ng himala sa inyong mga buhay. Wala pong pupunta rito hindi gagaling. Ang sabi ko, lahat ng pupunta rito ay gagaling. At hindi lang po kayo gagaling, kayo po'y matagal niya ng pinagaling. Kaya pagkatapos niya po magpatawad, magpasalamat na kayo. Dahil ang kagalingan po ninyong biniyaran niya ng kanyang buhay sa krus ng Kalbaryo, mahigit 2,000 taon na nakakalipas ay tatanggapin yung lahat ngayon. Taas niyo po yung dalawang kamay. Thank you, Jesus. So pinawawalang bisa ako ang espiritu ng pagka-paralyze. Pinawawalang bisa ako ang mataas na uric acid na yan sa inyong mga katawan.
Pinawawalambisa ako ang problema sa iyong mga tuhod, sa iyong mga litid, sa iyong mga buto. Pinawawalambisa ako ang mga arthritis at multiple arthritis na yan. I rebuke it. Go! In Jesus' name. And never to return. Pinawawalambisa ako ang glaucoma na yan, ang katarata na yan. Pinapawalambisa ako ang mataas na blood pressure, blood sugar, ear pressure, eye pressure. Pinapawalambisa ako ang insomnia. Go! I rebuke you in Jesus' name. Inutusan ko yung mataas na blood pressure maging normal ka. Ang blood sugar mo yung maging normal. Diabetes, I rebuke you. Die, be dissolved, be normal. Yung iyong blood sugar now in Jesus' name. Butas na puso, matakpan ka. Lumalaking puso, maging normal ka. Sakit sa baga, sa bituka, I rebuke you in Jesus' name. Bato sa bato, matunaw ka. Bato sa atay, mamatay ka. Bukol sa atay, malusaw ka. Parkinson's disease, die. Lupus, die. Ketong, eczema, galis, die. Mga kati sa katawan na yan, foot and mouth disease na yan, na dapat sa hayop ka lang, hindi ka dapat sa tao, die. I rebuke it. Takot na yan sa mga variant na luma at mga so-called bagong variant, die. I rebuke it in Jesus' name. At dinideklara ko, ang inyong mga mata na dati ay sira ang inyong retina, mabuhay ang retina na inutusan ko, magkaroon ka ng bagong retina, bagong cornea, bagong pupil. Inutusan ko mga mata mo bumukas, ang mga fluid ay maging sakdal, ang upper lower eyelid ay luminis in Jesus' name. At aking dinideklara, lahat na may sakit sa lugar na ito, sa lahat ng paligid ng lugar na ito, ang milyong viewers sa television, sa YouTube, sa Facebook, lahat ay magaling na. I-wave niyo po ang inyong dalawang kamay. Sabihin niyo, Lord, salamat po. Magaling na ako. Magaling na ako. Tanggalin niyo na po ang inyong mga salamin. Ikurap niyo na po ang inyong mga mata. Malinaw na po ang inyong mga mata. Igalaw niyo na po ang inyong mga liig, kaliwa, kanan, akyat, manaog, baba, taas. Praise God. Taas niyo po ang inyong mga paa, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa. Bend, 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 bend. Swing po yung katawan. Swing, swing, swing. Wave po yung dalawang kamay. Sabihin niyo, Lord, salamat po. Magaling na ako. Ito kayo po ay bagong opera. Nagdadalang tao, buntis o naglilihi. Hindi nyo kayang tumalo, wag po kayong tumalon. Pero kung kayo po ay hindi bagong opera, hindi buntis, hindi nagdadalang tao, hindi naglilihi, kaya nyong tumalon. Lukso. Wave yung dalawang kamay. Sabihin nyo, Lord, salamat po. Magaling na ako. Magaling na ako. The supernatural testimonies of God. Praise God po, man of God, napakadakilang paginawa ng Lord sa buhay ni Kuya. Siya po'y taga Sapote. Nung nakalipas po, siya po'y na-aksidente sa motor. Naging daan kanyang spinal cord, lumiko, nabaliko, hindi po siya makagalaw, hindi po makabangon. Almost 2 weeks po siya pong nakaratay, kaya kailangan po niya ng gamit nito. Actually, 5 days pa lang yung tagamit dahil umaten nga po sa oras ng himala. Laking gulat ni tatay, bigla niyang tinatanggal at nung tinatanggal niya, may nangyayaring gumagalaw sa kanyang likod. At hindi po siya mapigil-pigil. Siya nagbebel. Wala nang sakit. Naka na pang spinal cord. Wala po bang tao rito? Tatay, yung inyong po ba ang kalagayan totoo na sinasabi niya? Opo. Kumusta na po yung likod nyo ngayon? Okay na, sir. Ano po dating problema niyan? Hindi ako makakilos pag wala yan. Hindi kayo makakilos pag wala ito. Oo. Ngayon po kumilos kayo. Oo. Sige po. Sige po. Sige. May tao po ba dito? Oo. Sige po. Sige po. Sige po. Spinal cord po yung problema nito. May tao po ba dito? Magkano po ito? 14,000. 14,000. Hindi naman nagbayad yung mga kapatid ko. Diyan sa... Talo na naman po si Satana sa oras ng himala. Palakpakan po natin si Jesus. Tatay, kumarap po kayo ron. Sabihin niyo po na malakas sa buong Pilipinas at buong mundo. Sino po nagpagaling sa inyo? Jesus Christ. Si Jesus. Sige po, tatay, takbo! Matagal na po, hindi po ako makakita pag wala akong salaming. Ngayon? Pero ngayon, nung sinabi ni Apostol na alisin ang salaming, tinanggal ko, nakakabasa na ako. May tao po ba dito?
Lingkod ng Diyos, napakadakila po ng ginawa ng Lord sa buhay po ni ate. Nagpunta po siya ditong may asthma at hindi lamang po yung man of God, 3 years na po na siya po ay may sakit sa high blood. Sa katunayan po, pagpunta niya po sa lugar na ito ay sumasakit po yung kanya pong batok. Puri ng Panginoon, napakabigat ng kanyang katawan. Pero kanina daw po na nagpe-pray po kayo, may malamig na naramdaman po siya sa kanyang buong katawan. Kasabay ng lamig na yon, lahat ng sakit karamdaman niya ay pinagaling ng ating Diyos sa buhay. Kumusta na po kayo, ate? Maraming salamat po sa... Kanina po, masakit talaga po yung batok ko. Nung nag-pray na po ako dito sa harap ng lumamig po yung buong katawan ko, naramdaman ko na wala na yung sakit ng batok. In Jesus' name. God bless you. Ano nangyari? Lingkod ng Diyos, si ate po ay 7 years na pong merong hika. Bago po siya pumunta dito ay inuubo-ubo po siya at nahirapan pong huminga. Pero ngayon po, magaan ang kanyang pakiramdam, tanda na pinagaling siya ng ating Kumusta na po Panginoon. kayo, nanay? Salamat po sa Panginoon na ako po'y gumaling na po sa akin. Maginawa na po kayo? Nakahinga na po ako ng maluwag sa biyaya ng Panginoon. Hindi na po kayo hinihika? Hindi na po, maano na po yung paghinga ko. Maluwag na raw po yung Nakahinga paghinga na po niya. ako ng malalim. Palakpakan po natin si Jesus. Sabi ng doktor, 6 na buwan daw po siyang gagamutin sa kanyang problema sa tuhod, sa buto. So hindi raw po siya nakakalakad pa walang ganito. Hindi makatayo. Hindi siya makatayo pag walang Kaya ganito. dapat 6 na buwan gagamutin yung kanyang buto. Ano pong problema ng buto niyo? Ba't gagamutin ng ganong katagal? Nagagasgas daw. Nagkakaskas. At osteoarthritis. Marami na po ako daw, narinig na gano'n. Sabi nga nila, bunga daw po ng kakulangan ng vitamina. Bunga daw po ng katandaan. Pero anyway, ano man po ang dahilan doon, tapos na po kay Jesus. Hindi kayo makalakad pag wala nito. Lakad. Kasi siguro mabigat. Sige, lakad. Ang ano po niyan, yung aking akalasia, Opo. almost 50 years dahil 1972 na ma-diagnose yun. So 1992, dinilate. Umulit, 93 dinilate uli. Ang nangyari noong 1993, hindi ko naging successful na aspirate ako, nakomatas ako ng almost 11 days to 14 days ako sa ICU. Nung matapos yun, nung lumabas na nga, ayoko na magpa-opera. The next year, nagkaroon ako ng myoma. At in-schedule naman, unahin daw, alin daw mas importante, nag-usap yung doktor ko, mas importante daw ang myoma, yung bukol. Ang dami niyo pong sakit. Anong ginawa ni Jesus sa inyo ngayon? Kakakain na ho ako. Kakakain na raw po siya. Dahil dati po, kahit binlender, hirap akong lumunok. Sipin niyo po yun, kahit binibilan yung pagkain niya, hirap siyang lumunok, sinusuka. So ngayon, nung kayo po yung nagsimulang manood ng oras ng himala, Gumanda na yung pakiramdam ko. gumanda na yung pakiramdam Kumakain niyo. ako. Hindi niyo na sinusuka. Hindi na po. Palakpakan po natin si Jesus. Lingkod ng Diyos, dakila po ang ginawa po ng Lord sa buhay po ni nanay. Napakarami po niyang mga sakit at karamdaman at lahat ng ito ay pinagaling ng Panginoon. Una po, siya po ay diabetic, lingkod ng Diyos. May sakit po siya sa baga, hirap po siyang huminga at maliban pa po dyan ay kumikirot lagi po ang kanya pong sikmura at kada kain niya daw po ay sumusuka daw po siya. At masakit po yung kanya pong likod, puri ng Panginoon at ang malala pa pong sakit at karamdaman na pinagaling po ng Lord sa kanyang buhay lingkod ng Diyos, yung kanya pong kaliwang tenga na wala na po totally, wala na po naririnig. Ngayon po ay nakakarinig na at hindi lang po yan, man of God. Bali 5 times na kinakailangan, turukan po na injection po yung kanya pong 2 retina at nagkakahalaga po ito ng 65,000. Bakit kailangang turukan na injection yung 2 niyang retina, both eyes? Bakit? Dahil kinakailangan daw pong bakuran nito para hindi po siya totally na mabulag. Alinsunod po sa kwento po ni nanay, dapat po itong last day ng October po, katapusan, ay kinakailangan po siyang pumunta sa ospital para turukan po ulit for the 3rd time. Pero purihin po ang ating Diyos sa buhay. Sobra po yung kagalakan ni nanay lingkod ng Diyos sapagat lahat ng sakit, kirot na nararamdaman ng kanyang buong katawan ay pinagaling ng ating Diyos sa buhay. Nanay, nakakabatin po yung karamdaman nyo. Pero anyway, kinuha na po na yung burden. Magsimula po tayo sa 2 nyo pong mata na kailangan injectionan yung 2 retina ninyo. Kumusta na po siya ngayon? Okay na po siya. Nakakakita na siya ng mapayapa. Dati po, kasi malabo. Ngayon? Ngayon, nakakita na po. Ngayon ang pumalakpak tao rito. 5 times po dapat na i-injection. Dun sa ikatlo, nagpasya po tayo na huwag na magpaturok. Kasi nga po,
gusto ko sa lingkod ng Diyos. Pupunta ako sa lingkod ng Diyos, sa buhay ng tatay. Dahil alam ko, pagagalingin ako ng Lord. Kasi sa totoo lang po, wala na pong kakayahang makakita kundi talagang sobrang labo po. Ngayon, alam ko. Yun po nakikita niyo na po ako. Amen. May tao po ba dito? Lingkod ng Diyos, dakila po yung ginawa ng Panginoon sa buhay po ni tatay. Siya po ay taga Santa Cruz, Manila. Sa ngayon po sa kanya, 2005 daw po siya po ay may greater na kasing laki po ng Indian mango. Kakapanood niya po sa inyo, siya po ay nakatulog, siya po ay nanaginip na may humipo daw po sa kanyang greater. Nagising po siya na ang gaan po ng kanyang pakiramdam. Simula po ngayon, pansin niya po yung greater niya po ay lumiliit. Kanina po nung dumating po siya sa lugar na ito, hindi niya po maangat yung kanyang kamay. Pero purihin po ang Diyos na buhay. Kanya pong pinapatotoo, inaangat niya na po yung kanyang kamay. Pinagaling po siya ng ating Diyos na buhay. Kita niyo yan. Ayun ang pumalakpak mga tao rin. So, tatay, narinig na po namin kabutihan ng Diyos. Tingin po kayo sa camera. Sino po ang gumamot ng goiter niyo ng inyo pong braso hindi niyo na itataas? Si Jesus po. Palakpakan po natin si Jesus. This October, God's people in this nation and across the globe will gather together as one at God's dwelling place and celebrate the glorious triumphs in the Lord. Witness and receive miracles and plenitude of God's blessings. Jesus po ang dakilang manggagamot. Nagasan ng buong Pilipinas. Nagasan ng buong Experience God's fullness and walk in His image and likeness. Jesus is our King. You will flood this nation in the world with the supernatural. The miracles will be made known all over the country and around the world. Join us as we celebrate Jesus is Our Shield Worldwide Ministries 34th year Living Like Jesus anniversary. Free admission. God's love, goodness, and faithfulness be with you always. If there's anything greatly wonderful and highly important a man could ever have in this world, it is his salvation. However, there is only one salvation stated in the Bible, and that is salvation unto perfection. As Matthew 5:48 says, "Be perfect, therefore, as your heavenly Father is perfect." After being saved, one must live like Jesus, for whoever claims to live in Him must walk as Jesus did. This is the ultimate destiny of the church around the world, and to carry out God's perfect will for His church. By His grace and mercy, He raised me up as His end-time prophet and apostle, and is entrusted to me a specific mandate, and that is to build a true living like Jesus church and present her perfect to Him in His any moment coming. If you want to experience the salvation unto perfection, if you desire to witness and receive all kinds of miracles and blessings, they're coming your way. I'm inviting all of you to join us this coming October 2023 for the greatly blessed, grandest, glorious and joyous celebration of Jesus is Our Shield Worldwide Ministries 34th year Living Like Jesus anniversary. Indeed, in this world, we are like Jesus. So don't miss this much awaited one-of-a-kind event. Invite your friends and loved ones, and bring all the sick and the afflicted. Come with a great expectation, for God is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think, according to the power that works in us. Love you so much, and see you there.
Be one of the partners with the mandate of the man of God, Apostle Renato D. Carrillo of Jesus is Our Shield Worldwide Ministries in proclaiming the Living Like Jesus gospel through every means available. With our TV and radio programs, social network evangelism, print resources, and other ways, we have reached the whole world with the good news. Our Living Like Jesus prayer and counseling hotline are here for all 24/7. We continue to share God's love and greatness through our live services and the Living Like Jesus apostolic mission travel of the men of God here and abroad, bringing salvation, healing, deliverance, blessings, and apostolic revival to the church worldwide. We also offer hope to the victims of calamity, tragedy, and pandemic, and those who are in need through mission of love, love in action. Join us in taking the life-saving, miracle-working power of Jesus Christ to the ends of the earth and the Living Like Jesus gospel to the church. Call or send message now. Your love offerings truly make an eternal impact. Be a partner with the mandate now and be greatly blessed. Disaster Watch. Alamin ang mga dapat ilagay sa go bag bilang paghahanda sa anumang sakuna. Maglagay ng tubig na maiinom at mga pagkaing hindi madaling masira. Maglaan ng espasyo para sa first aid kit at survival kit para sa mga hindi inaasahang pangyayari. Huwag kalimutan ang toiletries para mapanatili ang kalinisan sa katawan. Samahan din ang mga damit at beddings na magtatagal ng ilang araw. At para ligtas at may alam, magdala ng personal protective equipment at mga teknikal na gamit. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Walang makapagsasabi kung ano ang mga numerong mananalo sa lahat ng PCSO games. Huwag maniwala sa mga text messages, liham o tawag sa telepono na nagsasabing magbibigay daw sila ng tip kapalit ng pera o cellphone load. Bumili ng ticket sa mga PCSO authorized outlets at PCSO branches bago ang actual draw. Magandang hapon, Luzon! Maayong hapon, Visayas at Mindanao. Alas 5 na po. Handa na ba kayong manalo ulit ng libo-libong papremyo? Tara na maglaro, magsaya at manalo sa second set ng mga exciting cash prizes ngayong Monday, October 16, 2023.
Sa mga first-time players po natin, follow us in our official social media accounts sa Facebook at YouTube. I-click ang follow, like, or subscribe para updated po kayo sa mga activities ng PCSO. I-click din po ang notification bell para malaman ninyo kung naka-live na ang PCSO Lottery Draw. Paalala po muna sa mga lotto players, kaugnay naman sa transition ng bagong lottery system ng PCSO, lahat ng mga nakabili ng lotto tickets hanggang September 30, 2023, maaari nyo pa po itong mapavalidate sa lahat ng lotto outlets hanggang October 31, 2023. Pero simula November 1, 2023, sa PCSO branch offices at sa PCSO main office na po, kailangan magpunta para ma-validate ang mga nasabing tickets. Ang advice po namin, habang maaga pa, magpunta na po sa pinakamalapit na outlet at ipa-validate na ang inyong mga tickets. Okay, lotto players, sabay-sabay nating aalamin ang mga winning combination. Kasama ng mga kalaro natin dito sa PCSO Draw Court, we have our Lotto Draw panel of judges mula sa gaming public. Kasama din natin ang mga representatives from PCSO and the Commission on Audit. And to assist us with our draws, we have our PCSO Draw Coordinator. Good afternoon to you, sir. Pilipinas, it's time to play and win. Tara, let's play Lotto! Sa isinagawang pre-draw procedures, natunghayan ng Lotto Draw Panel of Judges and Draw Representatives from the PCSO and the Commission on Audit ang mga paghahanda bago ang live Lotto draws. Sa pamamagitan ng machine inspection at machine testing, siniguro po na maayos ang kondisyon ng mga draw machines. Only the operation of the remote switch button ang may human intervention. Sa drawable case selection, 3 sets ang pinagpilian sa bawat game. Randomly, pumili ang chairperson ng isang set ng bola na gagamitin. Lahat po ng bola ay tinimbang para masiguro na halos pantay-pantay ang bigat ng bawat bola. Properly documented at covered po ng video ang bawat activity. Matapos masiguro na ito'y kumpleto, ang draw team member ang maglo-load ng drawballs na gagamitin sa mga draws. Kaninong 3 numbers kaya ang maswerteng mananalo ng instant 4,500 pesos? Napakadali lang manalo dito sa 3D Lotto game. Kailangan lang mag-match ang 3 numbers ninyo sa mapipiling 3D Lotto winning combination in exact order. Pwede ring laruin ito ng Rumble via Rumbolito System Play kung saan 750 pesos or 1,500 pesos ang pwedeng mapanalunan. Thrice daily ang papremyo, 2 p.m., 5 p.m., and 9 p.m. At narito na ang ating 3D Lotto winning numbers. The first number, we have 2. The second number, we have the number 3. The third and last number, we have 4. Recapping the 3D Lotto winning combination for the 5 p.m. draw. We have 2, 3, and 4 in exact order. Parada ng dalawang masaswerteng numero naman ang bibida at magpapasaya. Tara, let's play 2D Lotto! Narito na isa pang paboritong laro ng mga Lotto players. Bakit paborito? Dahil talaga namang easy-easy lang sumali at manalo. For only 10 pesos per combination, pwedeng manalo ng 4,000 pesos. Kailangan lang mag-match ang 2 numbers ninyo sa mapipiling winning combination in exact order. Sa Rumbolito System Play, 2,000 pesos ang panalo. Good luck to our 2D Lotto players! At nakapili na ng mga numero para sa 2D Lotto Draw.
For our first number, we have the number 10. For our second number, we have the number 27. Again, our 2D Lotto winning combination for the 5 p.m. draw is 10 and 27 in exact order. Congratulations, Lotto winners! Gusto nyo ba ng libreng Lotto tickets? Kung oo ang sagot, panoorin nyo to. Hello, what's up mga kalaro? For this video, no other but good news and good vibes ang dala ko para sa inyo. Birthday na ulit ng PCSO and invited kayong lahat sa birthday bash nito. As we celebrate PCSO's 89th anniversary, may anniversary galong Lotto tickets kami para sa inyo. Para maka-join, bumili lang ng minimum of 10 peso ticket for any digit game or 20 peso ticket for any jackpot-bearing game. And tada! You got free Super Lotto 649 ticket worth 60 pesos and 6D Lotto ticket worth 40 pesos. Exciting, di ba? Uy mga beshies, limited offer lang to, so mark your calendars. Kita-kita tayo on October 24, 2023 dito sa PCSO Games Hub sa PCSO Main Office at sa mga PCSO branches nationwide. For more information, visit the PCSO website, Facebook page, and Games Online Hub SB page. Di na tayo mga kalaro! Araw-araw, let's play Lotto! Para sa kaalaman ng mga STL players natin dyan sa Visayas at Mindanao, authorized na po ang ilang STL AACs natin na gamitin ang national draw results sa STL operations. Para sa updated list ng authorized STL AACs, eto po, panoorin po natin. Para naman sa good news and important reminders ng PCSO, pag-usapan natin yan dito sa segment na What You Should Know. Maraming nagtatanong tungkol sa loto. Maliban sa 20 pesos, swerte ang puhunan para maging instant milyonaryo. Oportunidad at pagkakataon ay di mabilang para makamit ang swerte. Tunay na pinagkakatiwalaan sa anumang sulok ng mundo. Ano pang hinihintay ninyo? Sugod na sa mga Lotto outlets at bumili ng mga tickets ninyo. Para sa bayan, PCSO laging nandyan. Araw-araw, let's play Lotto! PCSO game players, hindi po kami magsasawang magpaalala sa inyo na ang Lucky Pick 3 at yung Swertres Hearing Facebook pages ay hindi po konektado sa PCSO. Bukod po dyan, ang Pakiloto at Sure Lotto ay hindi rin produkto ng aming tanggapan. Para makasigurong legit ang games na sinasalihan, pumili lamang ng mga tickets sa mga authorized Lotto outlets at authorized STL representatives. Eto naman, good news naman po tayo. Usapang pangkalusugan naman tayo. Sa mga naghahanap ng libreng medical and dental check-up, meron po tayo niyan dito sa PCSO. Pumunta lamang po kayo dito sa PCSO Main Office, Ground Floor, Conservatory Building, Shaw Boulevard, Mandaluyong City. Bukas po ang clinic from 8 a.m. to 5 p.m. Monday to Friday. First come, first serve ang ipinatutupad, kaya agahan ng pagpunta. Don't forget to bring your valid ID and vaccination cards dahil fully vaccinated individuals lamang ang makakatanggap ng nasabing serbisyo. At para naman po sa mga iniindang sakit, pwede po kayong magpa-check up ng libre sa ating mga espesyalista.
Para sa schedule ng ating mga doktor, narito po. Libreng konsulta ba ang hanap ninyo? Meron tayo niyan dito sa PCSO. Inihahandog ng PCSO Multi-Specialty Clinic ang free medical services para sa inyo. Tuwing Lunes, ready to serve you ang aming mga cardiologist and neuropsychiatrist mula alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Available naman ang ating mga ENT doctor and pulmonologist every Tuesday from 1 p.m. to 4 p.m. At pagsapit ng Miyerkules, pwede kayong kumonsulta sa aming mga gastroenterologist and endocrinologist. Sa mga may problema sa buto, handang maglingkod sa inyo ang aming orthopedic surgeon every Thursday from 1 p.m. to 4 p.m. At kung may problema sa inyong paningin, worry no more dahil ang ating ever-reliable ophthalmologist na ang bahala sa inyo. Tuwing araw yan ng Biyernes mula 2 p.m. hanggang 5 p.m. All these services are free, kaya bumisita na sa PCSO Multi-Specialty Clinic. Pero reminder lamang po, fully vaccinated individuals lamang ang makakapag-avail ng mga nasabing serbisyo. Kaya dalhin po ang inyong mga vaccination cards, pati na din ang inyong mga valid ID with photo. For your inquiries and appointments, tumawag lamang sa aming Medical Services Department sa telephone number 8846-8757. Recap time na po tayo. Simulan natin sa 2D Lotto winning numbers. We have 10 and 27 in exact order. Para naman sa ating 3D Lotto, we have 2, 3, and 4 in exact order. Congratulations, Lotto winners! Reminder, ipavalidate na agad ang winning tickets dahil 1 year lang ang validity ng mga tickets. Baka po abutan po po na expiration date. Sayang naman po yan. To know how to claim your prizes, narito po. Napakasaya ng panalo, napakadali pang mag-claim ng premyo sa mga Lotto games ng PCSO. Kung isa ka sa pinalad na maging Lotto winner, isulat ang iyong pangalan at pirmahan ang likod ng inyong winning ticket. Kung 20 pesos hanggang 10,000 pesos ang napanalunan, maaaring i-claim ang inyong premyo sa kahit saang authorized Lotto outlet near you. And for winners of more than 10,000 pesos up to 300,000 pesos, you can claim your prizes at the nearest PCSO branch in your area and present 2 valid IDs. Kung ikaw naman ang super swerteng jackpot winner, dalhin lamang ang inyong winning ticket at 2 valid IDs sa PCSO Main Office, Shaw Boulevard, Mandaluyong City. Tandaan lamang, may 1 taon kayo mula sa petsa ng inyong pagkapanalo para makapag-claim ng inyong premyo. To all the winners, congratulations po! Samahan niyo po kami ni Eric para naman sa multi-million cash prizes na ipamimigay namin mamaya sa ating 9 p.m. draw. Ang mga games natin, we have the 2D Lotto, 3D Lotto, 4D Lotto, Mega 645 with an estimated jackpot prize of 8.9 million pesos. Habang sa Grand Lotto 655, we have 29.7 million pesos. Bukas naman sa Lotto 642, it's 5.9 million pesos. Sa ating Super Lotto 649, we have 15.8 million pesos. Sa ating Ultra Lotto 658 with an estimated jackpot price of 49.5 million pesos. Limpak-limpak na papremyo ang naghihintay sa inyo. So make sure may Lotto tickets kayo. That's all for this afternoon. Para po sa PCSO, Princess Laurel Elefante ang kasama ninyong magbigay ng pag-asa at saya para sa bagong Pilipinas. Good day, this is William Theo and this is PTV News Now. All Filipinos in Gaza City have been evacuated following the Department of Foreign Affairs raising the area to alert level 4.
Mandatory evacuation is associated with this level. Gaza City has been raised to alert level 4 after Israel's preparations for a ground offensive against the militant group Hamas. According to DFA Undersecretary Eduardo de Vega, not all Filipinos who were evacuated from Gaza City want to return to the Philippines. The rest will be looking for a place to live outside of Gaza City. Meanwhile, the old city of Jerusalem is one of the busiest places in Israel. But since the Hamas assault on Israel, the place has been devoid of tourists and pilgrims. VOA reporter Yan Bocha tells us more. Hi, I'm Yan Bocha. I'm here in Jerusalem. This is one of the busiest places in Jerusalem, the old city of Jerusalem. It's the church of the Holy Sepulchre. And as you can see, there's no one here. This place usually is packed with tourists, with pilgrims, with religious people from all over the world. But now, since the war started, it's just like this, empty. Jerusalem, it's almost a ghost city. There's no one here. All the tourists fled, and the streets are here, and they told me they're just opening the shops to have something to do because there are no customers here. Everybody left. People that I talk to here, they tell me that they've never seen the city like this. Not even during the previous wars against Hamas or violence in Palestine. They've never seen the city like this. It's a result of this war, that it's a very, very different war from what happened here in the last decades. Don't forget to follow VOA News social channels to see stories like this. I'm Yan Bocha for VOA News from Jerusalem. In other news, another 6.3 magnitude earthquake struck Afghanistan, killing a handful of people and injuring scores more. Thousands of people died and villages were flattened after devastating quakes hit a week after. It is the fourth quake since the USGS has measured at 6.3 magnitude in the same area in just over a week. Earthquakes are common in Afghanistan, where there are a number of fault lines and frequent movement among three nearby tectonic plates. This is William Theo. Stay informed, be aware, get ahead, be of use, get the news right here. Ang pagiging journalist ay isang responsibility. Responsibility na makapagbigay ng makabuluhang mga storya para makatulong sa mga mamayan mapaigi o mapabuti ang kanilang pamumuhay at higit sa lahat maging ligtas. Ako, si Noel Talakay, on assignment. Ang pagpapahalaga sa karapatang katutubo ay pagyakap sa ating pagka-Filipino. Pagpunta namin dito noong 1974, alam naman namin na napaka-importante na bisita dahil ito yung unang bisita sa pagpunta sa mainland China at the People's Republic of China. Inanyayahan na magpadala ng delegasyon ang Pilipinas sa China nung dating Foreign Minister and Prime Minister na si Premier Zhou Enlai. Hindi namin alam kung ano i-expect dahil walang balitang nanggagaling sa China dahil sarado pa ang China noon. Hindi namin alam kung ano yung mga madadatnan namin, kung ano yung paano yung mga tao, paano sila mamuhay. Pagdating namin, siyempre nakilala namin, marami kaming nakita, marami kung saan kami dinala. Pinakita sa amin yung mga malalaking project na ginagawa
ginagawa nila. Napakalaking bagay dahil napuntahan pa namin at nakilala namin si Chairman Mao Tse-tung. Pagpunta nga namin, biglaan at very secret. Nasa ibang lugar kami, meron kaming tinitignan at biglang binulungan yung mother ko. Nung natapos na yung presentation na pinapanood namin, tinawag niya ako. Sabi niya, makikipagkita raw tayo kay Chairman Mao. Ganun ba? Sabi ko, naku, napakalaking karangalan niya. Hindi pangkaraniwan na nakakabisita sa kanya. Sabi nila, aalis tayo kaagad. May nag-aantay na eroplano. Sumakay kami ng eroplano. Hindi namin alam kung saan kami dadalhin. Kaya tinitignan namin saan yung araw, saan ang direksyon namin, ilang oras tayo nagbiyahe, anong takbo ng eroplano. Siguro banda rito tayo naglanding. Nasa labas lang ng Beijing ang pinuntahan namin. Isang malaking parang compound. Doon namin nakilala si Chairman Mao. Hanggang ngayon, so many years later, mag-50 years na, hindi ko pa rin makalimutan, hindi pa rin ako makapaniwala na nandun ako, tinitingnan ko si Chairman Mao. Sabi ko, napakaswerte ko naman masyadong bata. Itong napakalaking bagay sa gitna ng Pilipinas at saka sa China ay nasama ako. Nagkasundo sila kagad ng mother ko dahil sabi ng mother ko, you are a great leader that is recognized around the world. Sabi niya, no, I'm not a leader, I am only a teacher. Sabi ng mother ko, me also, I am a teacher. I started my life as a teacher. Yun, mula noon, nagkasundo na sila. Napasarap na yung kwentuhan. Tinatanong niya kung paano na sa Pilipinas. In-explain niya kung bakit inutusan niya si Premier Zhou Enlai na imbitahin ang delegasyon galing sa Pilipinas. Dahil daw, mahalaga na ang mga magkapitbahay ay dapat magkakilala. Kailangan may usapang maganda. Dahil naman, para maayos ang patakbo dito sa ating lungsod. Siguro nandun kami mga isang oras kalahati. Meron kaming picture kasama si Chairman. Kaming tatlo, yung mother ko, si Chairman, at saka ako. Di tuwan-tuwa ako dahil may picture ako kay Chairman Mao. Nung lumabas sa international press, tinanggal na ako. Kaya masama ni loob ko kasi silang dalawa lang ni Chairman Mao. Nung riniklamo ko sa Chinese Embassy minsan, hinanap nila yung picture. Pinadala na ako ng kopya nung tatlo na kami na kompleto. At kagabi, si President Xi ay binigyan din ako ulit ng isang kopya nung picture na yon. Because when it came out in the international news, halos 50 taon nang nakalipas nung unang binuksan ng China ang kanilang pintuan para sa pakikipagkaibigan sa ating bansang Pilipinas. Naging bahagi ako kahit papano ng makasaysayang pangyayaring iyan. Kasama ang aking ina ay nasimulan ang ating pakikipag-ugnayan sa iba't ibang larangan. Mula sa kalakalan, kultura, turismo at marami pang iba. Ang ating relasyon sa China ay maituturing na napakahalagang bahagi ng ating lipunan at ng ating kasaysayan. Ngayon ako ang tinadhanang maging Pangulo sa susunod na 6 na taon. Isang karangalan at responsibilidad para sa akin ang magpatuloy ng nasimulang magandang samahan. Halos kalahating siglo na ang nakalipas. Nandito po tayo ngayon sa aking hotel room dito sa Beijing, People's Republic of China. Kakatapos lang ng lahat ng ating mga engagement. Sa ilang minuto lang ay lilipad na rin kami pabalik ng Maynila. Ito ang una nating state visit ngayong taon. Kahit hindi sila kasama sa Asia, tinuturing nating mahalagang kapitbahay ang China dito sa Asia at sa region natin. Yung una naming pagkikita, nung pagpunta nila sa APEC, binigyan tayo ng pagkakataon na umupo kahit sandali kasama si President Xi. Nasimulaan na namin ang usapan. Dito sa state visit na ito, yung aming sinimulaan ng usapan ay natuloy na. As a matter of fact, yung mga meeting namin ay karamihan ay lumampas sa oras. Na sinabi ko, sayang naman nandito na ako. Kailangan lahat ng ating kailangan na mapag-usapan ay pag-uusapan ko. At naman si President Xi ay sabi niya talagang lahat ng kailangan natin pag-usapan, tapusin natin ngayon para yung ating mga ministers, ang ating mga opisyal sa pamahalaan ay alam na nila ang gagawin nila sa utos nating dalawa. In the half century that followed, regardless of the changes in and outside the Philippines, you and your family
have stayed committed to promoting friendship between our two countries. Such friendship is deeply valued by us. We have high hopes for the future of the Philippines and the China-Philippine relationship. Very gratified for your remembrances of even my little part that I played in the opening of relations between China and the Philippines. It has now become my responsibility, but certainly my privilege, to be able to continue on that legacy, to continue to promote the friendship between China and the Philippines. As the economies of the world and the global economy itself changes, it will present to us many new opportunities, and I believe that if we face those challenges together and take advantages of the opportunities together, it would certainly be of mutual benefit to our two countries. Lagi kong sinasabi na ang pakikipag-ugnayan sa ibang bansa ay dapat gawin sa sari-saring larangan o aspeto. Ang ating relasyon sa bansang China ay hindi lamang limitado sa piling mga usapin. Mula sa kalakalan, enerhiya, agrikultura, infrastruktura at kalusugan, lahat yan ay mga industriyang makikinabang sa patuloy na pagpapaganda ng ating relasyon. Di lang sa China, kundi sa lahat ng ating mga karating bansa. Dahil 14 na Memorandum of Agreement ang nasaksihan naming napirmahan. Ito ang mga kasunduan na direktang makakapagdala ng mas maraming kita para sa ating bansa at mas maraming trabaho para sa ating mga kababayan. Ito ay mga kasunduang aalalay sa atin at sa mga gusto nating marating sa susunod na mga taon. Mula sa COVID response, bakuna, pagpapadala ng mga tulong sa mga trahedya at sakuna, ang mga public-private partnership sa larangan ng infrastruktura, mga bagong kaalaman sa agrikultura at teknolohiya, malayo pa ang mararating ng ating magandang pakikipag-ugnayan sa bansang China, lalo na ngayon sabay-sabay tayong bumabangon mula sa epekto ng pandemya. Ang post-pandemic economy ng ating tinatawag ay magiging matagumpay lamang sa pakikipagtulungan natin sa ibang bansa. Kaya pinaparating ko sa lahat na ang Pilipinas ay bukas na at handa na muling tumanggap ng mga turista. Noong 2019, ang China ay nagpadala ng mahigit 1.7 million na turista sa atin at nakapagpasok naman ng mahigit $2 billion sa kanilang mga ginastos. Ito ay napunta sa ating mga hotel at service industry, mga MSMEs na nagninegosyo ng mga souvenir, pagkain at marami pang mga downstream enterprise na nabibigyan basta't may turista. Ang relasyon ng Pilipinas at China ay patuloy natin pangangalagaan, hinggit pa sa ginawa natin nitong nakalipas na ilang dekada para sa interes ng ating bayan, para sa kapakanan ng ating mamamayan. Iyan po ang tanging gabay at pundasyon ng ating pulisya sa pakikitungo sa lahat ng mga bansa, hindi lang ang China. Laging tandaan, sa ating pakikipagtulungan, tuloy-tuloy ang pagbabangon. Hi guys, once again, thanks for watching our dad's vlogs. If you want to see more, remember to share, like, and subscribe. What's up mga kabarangay at ka-SK? Ngayong October 30, i-flex natin ang kapangyarihan nating bumoto. At makilahok tayo sa 2023 Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Sa araw na yon, lahat tayong registered voters ay boboto ng isang barangay chairman, 7 miyembro ng Sangguniang Barangay, isang SK chairperson at 7 SK councilors. Ang lahat ng mananalo ay magsisilbi hanggang Disyembre ng taong 2025, ang nakatakdang petsa ng susunod na lokal na eleksyon. Ang kandidato ay kailangan Filipino citizen, rehistradong botante, at residente ng barangay kung saan siya ay tatakbo ng hindi bababa sa 1 taon. Kayang bumasa at sumulat sa Filipino, Ingles o iba pang lokal na lengguwahe. At least 18 years old para sa barangay positions at 18 hanggang 24 years old para sa SK positions. Paalala lang din ha, bawal tumakbo ang SK aspirant na may kamag-anak na kasalukuyang opisyal hanggang 2nd civil degree of consanguinity. Ibig sabihin, hindi pwedeng tumakbo kung ikaw ay may lolo, lola, tatay, nanay, asawa o in-laws na kasalukuyang nanunungkulan sa lugar ninyo.
Guys, ang ating barangay at SK officials ang nagpapanatili ng kaayusan, nagtatakda at nagpapatupad ng mga proyekto para sa ikauunlad ng ating barangay. Let's use the power of our votes para pumili ng tamang leader sa ating komunidad. Kabilang ka dito, kaya naman makiisa tayo sa 2023 barangay at SK elections, isang paalala mula sa PTV. Para sa akin, yung pagiging journalist, it's a calling kasi talagang mahirap, challenging, marami kang isasakripisyo, marami kang dapat aralin at marami kang bagay na dapat gawin. Pero kung nasa puso mo talaga yung ginagawa mo at nasa puso mo talaga yung pagiging journalist, palagi ko kayang-kaya mo naman at talagang kahit ano magagawa mo para sa bayan. Ako si Melalas Moras on assignment. Sa kabila ng mga idinulot ng COVID-19 pandemic sa bansa, patuloy ang pagbulusok ng pamumuhay ng mga Pilipino tungo sa kaunlaran ng ating ekonomiya. Isang magandang senyales ang pagdami ng trabaho ng milyong-milyong Pilipino dahil sa pagluwag ng restrictions at ang pagpasok ng maraming mga investments. Patunay lang yan ng walang palyang dedikasyon ng gobyerno upang makapagbigay ng magandang buhay sa mga Pilipino tungo sa isang bagong Pilipinas. Nitong Pebrero, iniulat ng Philippine Statistics Authority o PSA ang pagtaas ng employment rate sa bansa ngayong taon. Pumalo ito sa 95.2% o nadagdagan ng higit sa 3 milyong Pilipino ang nagkaroon ng trabaho kumpara nung nakaraang taon ng parehong buwan. Kasabay nito ang pagbaba ng unemployment rate ng bansa na naitala sa 4.8% o bumaba sa 660,000 ang mga Pilipinong walang trabaho. Maganda ang ating nakikita sa larangan ng ating labor market, no? Sapagkat malaking bahagi dito yung easing of restrictions, opening up ng mga industriya at ng mga kumpanya na nung nakaraang 2 o 3 taon ay medyo naapektuhan ng pandemya. It tells us that yung ating gobyerno sa patuloy niyang ikangay pagsusimigasig at patuloy niya na pagbabalangkas ng mga programa na makatutulong upang maging employable ang ating manggagawa, maka-attract tayo ng bagong investments at mga bagong kumpanya na magtatayo ng kanilang sariling paggawaan dito, ay nakakakita tayo ng pagtatagumpay, no? Isa sa pinakanangunang sektor na nagpakita ng paglago sa employment ng bansa ay ang services sector. Sinundan ito ng agriculture, wholesale and retail trade at ng accommodation and food services. Bukod sa pagganda ng sitwasyon ng COVID-19 sa bansa, ang pagsama-samang pagtugon ng iba't ibang ahensya o whole-of-government approach ang isang susi upang mapalakas ang labor force ng bansa. Kabilang riyan ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA. Malaki ang emphasis na binibigay ng ating Pangulo sa human resource development. At batay doon, ginagawa namin ang lahat ng makakaya upang mabigyan ng karampatang pagsasanay ang ating mga kababayan. Last year, masaya kaming ibalita na 1.2 million ang nakagraduate sa aming training programs at 94% nito ang na-certify. At mataas din ang aming employment rate. Ang yung latest figure sa aming mga survey, umabot kami sa 84%. Meaning, 8 sa bawat 10 nagtatapos ng TVET courses ay nakakahanap ng trabaho. Binibigyang pansin ngayon ng TESDA ang pagpapalakas ng skills training and development para sa mga Pilipino. Ang ating programa ay nakatuon doon sa major industry natin na naka-forecast. Tinitignan natin kung anong
mga industriya ang sumusubol sa bawat parte ng Pilipinas at yung training program na ini-implement ng ating mga training institutions dapat tumugon dun sa pangailangan dun sa kanilang lugar. Pag na-realize ng ating mga kababayan yung beneficyong makukuha nila kung sila ay makakatapos ng vocational courses, palagay ko, lalo pang magiging interesado ang ating mga kababayan sa mga ino-offer nating vocational training courses. Para naman sa DOLE, patuloy ang kanilang mga programa upang mahandugan pa ang ating mga kababayan ng maayos na serbisyo. Kasi hindi lang naman dapat na alam mo ang iyong trabaho, dapat ay alam mo rin kung paano ka makipag-relate sa iyong mga kasama sa trabaho. Nang sa ganon, sama-sama, ang productivity ay aangat at makakatulong ito upang ang mga namumuhunan, magkaroon din sila ng panggagalingan ng karagdagang benepisyo para sa mga manggagawa. Una, siyempre bahagi yung kadiwa ng Pangulo para sa mga manggagawa at ito'y gaganapin hindi lamang sa NCR kundi sa lahat ng rehiyon sa ating bansa. Pangalawa, yung aming jobs and business fair, no? Yung livelihood kasama rin. Jobs, livelihood, and business fairs, no? At ito gagawin din sa lahat ng mga rehiyon at meron kaming mga kabahagi o partner na business sector. Tapos meron din tayong programa may kinalaman sa pagbibigay ng assistance ng ating pamahalaan, no? Yung may kinalaman sa pagbibigay ng kasanayan sa pamamagitan po ng TESDA. Nariyan din po yung ating pakikipag-ugnayan doon po sa ating mga public employment service offices na nakakatulong ng malaki sa pamamagitan po ng ating local government units. Sa kasalukuyan, nagsasagawa ang ating pamahalaan ng kabi-kabilang job fair sa iba't ibang panig ng Pilipinas sa pangunguna ng Department of Tourism at ng DOLE. Patuloy din ang pagdami ng mga proyekto ng pamahalaan na nagiging daan upang makagawa pa ng mas maraming trabaho tulad ng pambansang pabahay para sa Filipino housing at ang kadiwa ng Pangulo. Yun din ang pangarap ng ating Pangulo. Gusto niya na magkaroon ng tinatawag na inclusive growth, no? Mabawasan ang antas o level ng ating kahirapan at sa bawat Pilipino sana magkaroon ng pagkakataon na magkaroon ng disente, mas matatag na hanap buhay, no? Batay na rin yan dun sa ating Philippine Development Plan na sinasabi ng ating pong Pangulo na kinakailangan magkaroon ng tinatawag nating matatag, maginhawa at panatag na buhay para sa lahat ng Pilipino. Ang pag-unlad ng Pilipinas ay hindi nakasalalay sa kamay ng iisang tao lang. Lahat ng Pilipino ay may partisipasyon sa ikagaganda ng takbo ng pamumuhay sa ating bansa. Kung ang lahat ay mabibigyan ng pagkakataong maging produktibong miyembro ng lipunan, tiyak na magbubunga ito ng magandang kinabukasan. Kaya patuloy ang gobyerno upang mas payabungin ang ekonomiya, makalikha ng mas maraming trabaho at mapaganda pang lalo ang buhay ng mga Pilipino tungo sa isang bagong Pilipinas. Mapapanood ang PTV sa bawat sulok ng Pilipinas, reaching millions of Filipinos across the country through the power of terrestrial TV. Abot na abot namin ang mga Pilipino para sa tapat na balita at impormasyon. Dito'y Cordillera, kan Intero ang Luzon. Da kami, timapang namnamaan. Sa aton sa Visayas, wala kami mapugong sa pagpaabot sa unsang hitabo. Dini sa saad ng yuta, Mindanao, PTV, pirmi maminaw para sa paghatod sa balita. Broadcasting in Luzon, PTV4 Manila, PTV8 Cordillera, PTV4 Naga, and PTV4 Palawan. In the Visayas, PTV11 Cebu, PTV10 Dumaguete, PTV2 Guimaras, PTV8 Tacloban, and PTV12 Calbayog. And in the heart of Mindanao, PTV11 Davao City, PTV8 Cotabato, PTV7 Zamboanga,
PTV 11 Sibugay, PTV 11 Pagadian, PTV 48 Davao del Norte, and PTV 8 Agusan del Sur. PTV Regional Network, buong katapatang naghahatid ng balitang maaasahan para sa inyong pambansang TV. Ako si Julie Mahiwong. Lumaki ako sa Sablan. Natuto akong gumawa ng rice wine dahil nakita ko to sa aking asawa nung siya ay gumagawa ng rice wine. Kasi nung pagkapanganak ko, after 6 days, may Thanksgiving na ginagawa namin. At doon, umiinom kami ng tapoy na yung rice wine. Baya sa Ifugao. Sa isang selebrasyon, lalo na sa ritual, ang ginagamit nila dito ay yung rice wine. Siyempre, mag-ritual sila. Kailangan nilang makate ng manok o baboy. Depende sa sabihin ng mumbaki kung ano ang kailangan. Kung baboy o manok. Pero yung rice wine ay kailangan meron. Kasi yun ang laging sineserve kapag may ritual. From the original members that created Baguio Craft Brewery, most of them are residing abroad. Our president, and who happens to be our master brewer, Christopher Ordas, talagang passionate about craft beer. Ang ginawa niya sa Canada, naging isang home brewer siya. Doon sa garahe niya, doon siya gumagawa ng beer niya before. It was that passion, it was that inspiration na nangyari itong Baguio Craft Brewery ngayon. So naisip niya, why don't we bring it to the Philippines? Because then, back in before 2014, nabubuhay pa lang yung craft beer scene sa Philippines. Ang mga guests natin dito, nagugustuhan nila yung beer natin because alam nilang it's made up of all natural ingredients. We don't do preservatives, we don't add chemicals, and we adhere to the traditional way of brewing beer. Madali naman na matutunan ang paggawa ng tapoy. Iba-iba lang ang paggawa ng tapoy. Mga benguet, iba din ang paggawa nila. Mga ifugaws, iba din. Kasi iba-ibang tradisyon ang nakagisnan natin. Awan tawar na daytoy. Senior citizen. Say awan senior price. Hanga 90. Dito ako lagi bumibili ng sticky rice sa pwestong to. Kasi pati yung yeast nila, dito ko rin kinukuha. Here in the Cordilleras, napakarami po nating tradisyon at mga customs na hanggang ngayon ay ino-observe pa rin po ng mga Cordillerans, especially the indigenous ones. One of the traditions during celebrations is yung pag-iinom ng tapoy. Ang tapoy has been a part of our lives, especially in Ifugao and here in the Mountain Province. In Ifugao kasi kadalasan ito ay parte ng selebrasyon every time merong ani or harvest. Dito naman sa Cordillera, every time may selebrasyon, meron dapat yung tapoy. For example, mga kasal o kaya naman sa mga simpleng selebrasyon ng pamilya, tapoy ang kanilang pinagsasalu-saluhan aside from other delicacies like pinikpikan. Transfer na natin sa tray at saka palamigin natin pero ito na yung lumamig. Ito yung rice yeast. Ilalagay na natin pakunti-kunti. Sa loob ng 2 linggo, magtutubig siya. Pusang nakakatas. Palalagay lang natin ng yeast. So, ilagay na natin dito sa woven basket.
After 3 days natin siya ilalagay dito sa woven basket. Dito mag-start yung fermentation niya. To continue the fermentation, ilalagay sa fermented jar. After 2 weeks, ito na yung finished product natin. Yan. So sa Baguio or dito sa Highlands, as we call it, meron din yung tapoy. But beer, just like any other alcoholic beverage, isa lang naman yung key dyan. Basta meron kang fermentables, there is fermentation that happens. Because sa fermentation, doon mo nakukuha yung lasa at doon ka nagkikreate ng alcohol. Yung fermentation naman po natin, depende rin po sa kung gaano kataas yung sugar content natin, fermentable sugars, hanggang doon sa pinakamababang maging alcohol niya. Depende po kung ano pong alcohol ng beer natin. Minsan po, tumatagal tayo ng 2 days hanggang 7 days. Minsan, meron din buwan. Let's say, for example, wine, use grapes. Sa tapoy, gumagamit tayo ng rice. Kami naman din sa paggawa ng beer, gumagamit din tayo ng maraming mga malts like wheat, barley, oats, pwede ring rice, so marami. So, very similar dahil nagkikreate siya ng alcohol basta merong fermentation. You know, it's not only about merrymaking, when we start drinking tapoy because it's wine nga, but it actually is a major element in ceremonies, in Cordilleran rituals. Ang pag-Thanksgiving kami, ang ginagamit namin baboy. Ang kasama ng baboy, tapoy. Hindi, yung iba, pag wala silang tapoy, ang ginagamit nila gin. Pero talagang matatanda, ang kasama parati sa ritual na yan, tapoy. Yun, nagta-Thanksgiving ka, kailangan kumpleto yan. Inihiniling natin sa mga rituals is, number 1 is health and safety. Health kasi particularly sa mga iinom na will heal them from kung ano-ano mga problema na pinaharap nila, spiritually man yan or emotionally, mentally. Second is for the good harvest for the community. And third is for that person to be a successful. Parang hindi lang siya pang isahang tao lang, pang the entire community. Culturally, meron tayo yung tinatawag na bayanihan, yung pagsasama-sama lagi natin. Yung bayanihan na yan, ang gusto natin dyan, kasama natin yung mga kaibigan natin, kapamilya, or kung sino man, baka meet ng new friends. Ang purpose naman na nai-age siya ng may konting alak or hindi naman para malasing yung mga nandoon. Ang gusto natin, makadagdag siya sa kasiyahan. Kasi masayahin naman tayong mga Filipinos. Bukod sa pagkain na laging nakahain, gusto rin natin may konting inumin. Nag-adhere tayo sa traditional way of brewing beer ever since nagsimula ang paggagawa ng beer. Yung ating beer, of course, wala siyang chemicals. It's all natural. So in terms of yung pinapasok natin sa katawan, malinis. And besides, masaya ka pa kasi may tama ka pa. Pero at least maganda yung ininom natin. Well, we are very proud on how we use the tapoy here in the Cordilleras. One thing is because it is handmade. Hindi siya ginagawa sa factory. It is made with love, and sometimes, or most of the time, for private usage, it is made through prayers as well, or with prayers. So, alam mo yung purpose kung bakit ginagawa yung tapoy na yun at kung para kanino rin siya. Hindi lang para sa atin who are currently existing and living, but also for the unseen. And at the same time, it has a different and unique taste. Maganda rin na nakaka-give back kami sa city by providing another venue for people to visit. So, in terms of tourism, maganda rin yung naitutulong namin sa tourism ng Baguio at ganun din ang tourism sector ng Baguio, tinutulungan din kami. Every time pinapatikim po namin sa turista, yung tapoy ay tuwang-tuwa naman sila na sabi nila, very exquisite daw yung taste ng ating tapoy. In Cordillera talaga, drinking is very popular as well, because we have tapoy nga and many other wines, wine products. So whenever you have a taste of something local, which is, I think, starting to be associated with craft brewery, it's local, even if it's not traditional.
traditional. No? This is not necessarily Cordillera, but locally brewed, locally done. Of course, some ingredients may not necessarily be locally sourced, but they're starting to feature local flavors as well. They have a strawberry flavored beer. Yeah, yung paggawa ng tapoy, actually, there are different purposes or reasons. Meron pa rin naman mga small communities just for themselves, no? Just because it's part of their tradition. It's only because marami na nag-appreciate. That's when some sort of a mass production is happening. So yun na yung medyo nagiging business for many of our local communities as well. So I think that's the attraction there, no? The experience of a local culture and a local product na being done actually on the site. It's something that gives us pride as locals and as Filipinos as well because it is uniquely indigenous and it is uniquely Filipino. Alertong pangkalusugan. Mag-ingat sa dengue. Ang dengue ay isang viral infection na nagmumula sa kagat ng lamok na Aedes, na sanhi din ng iba pang sakit gaya ng Zika virus at chikungunya. Ito ay nagdudulot ng mataas na lagnat, pamamantal, pananakit ng kasukasuan at kalamnan, panghihina, pagdurugo ng ilong, at pagsusuka at pagdurumi na may kasamang dugo. Ang mga sintomas ay karaniwang nagtatagal mula 2 hanggang 7 araw. Sa unang senyales ng dengue, kumonsulta agad sa doktor. Uminom ng maraming tubig at magpahinga at inumin ang mga gamot na nireseta. Iwasan din ang pag-inom ng aspirin at ibuprofen at ikonsulta muna sa inyong doktor kung iinom ng herbal o alternative medicine. Tandaan, ang kalinisan ang pinakamabisa nating panlaban sa dengue. Sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Sa mabilis na takbo ng panahon, mahalaga sa amin ang maihatid sa inyo ang pinakabago at makabuluhang impormasyon. Mula rito sa Malacanang, Kinilala ni Pangulong Ferdinand Inihayag ni Remulla ngayong araw 150 billion pesos worth of invested pledges. Kasama ang mga tapat nating tagapaghatid balita. Kahit saan, kahit kailan, kasama nyo ang PTV para sa bayan. Limampung taon ng tapat na pagsiservisyo, kailanman, kahit saan, para sa bayan. Reaching the Filipino from every corner of the country via terrestrial TV. In Luzon, PTV 8 Cordillera, PTV 4 Manila, PTV 4 Palawan, and PTV 4 Naga. In the Visayas, PTV 11 Cebu, PTV 2 Guimaras, PTV 10 Dumaguete, PTV 12 Calbayog, and PTV 8 Tacloban. And in Mindanao, PTV 11 Pagadian, PTV 11 Sibugay, PTV 11 Davao, PTV 8 Agusan del Sur, PTV 8 Cotabato, PTV 7 Zamboanga, and PTV 48 Davao del Norte. And through the power of 6 digital transmitting stations, PTV 14 Manila, PTV 42 Cordillera, PTV 46 Naga, PTV 42 Cebu, PTV 23 Guimaras, and PTV 45 Davao.
connecting with the rest of the world in the era of digital technology. Through the power of television and our extensive online network, we continue crossing borders to serve the timeless news and information, bridging public service through innovative programs, fostering pride in the Filipino, and inspiring the people to be active partners in nation building. Noon hanggang ngayon, kasama mong naglilingkod. PTV. Ngayong Lunes sa On Assignment. Marami rin po kasing mga magugulay dun sa amin, sa Mindoro, na hindi po lahat nababawi ang kanilang gastos. Mahal din po ang mga gamit sa pagtatanim. Dahil po sa kadiwa, makapagtatapos po ang aking anak ng pag-aaral. Ngayon lang talaga po nangyari na inash out kami ng papuntang dagat po. At pag ganito mga season na talagang tag-ulan, talagang they are the ones na talaga lagi natin sinasagip. Nagkakaroon tayo ng preemptive evacuation. Ngayong Lunes, alas 8 ng gabi, dito sa inyong People's Television. G na G ka na ba sa pagboto ngayong barangay at sangguniang kabataan elections? Tandaan na ang voting hours ay mula alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Habang alas 7 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon naman sa mga emergency accessible polling place para sa mga PWD, senior citizens at buntis. Manual o mano-mano ang magiging botohan. Pwera na lang sa 3 pilot testing barangay na gagamit ng VCM or vote counting machine. Paalala lang sa araw ng halalan, alamin ang inyong precinct number at voting center. Gumawa ng listahan ng mga kandidatong iboboto. Gamitin ang ballot secrecy folder sa pagboto. Huwag kuhanan ng litrato, ang balota o gumawa ng kopya nito. At iwasang dumihan, burahin, punitin o lagyan ng anumang kakaibang marka ang balota. Tandaan mga kabarangay ha, isang SK ballot ang kailangan punan ng mga botanteng edad 15 to 17 years old. Isang SK ballot at isang barangay ballot naman para sa mga botanteng 18 to 30 years old. At isang barangay ballot para sa mga botanteng 31 years old pataas. Kabilang ka dito, kaya makilahok at bumoto. Isang paalala para sa maayos, malinis at payapang halalan mula sa PTV. Ang mga kwento sa likod ng bawat suntok, puntos at atake, tungo sa pagtagumpay. Mula mismo sa mga alamat sa larangan ng palakasan. Kasama ang veteranong mamamahayag ng kwentong sports, Bill Velasco. Masters of the Game. Dito lang sa PTV. Disaster Watch. Alamin ang mga dapat ilagay sa go bag bilang paghahanda sa anumang sakuna. Maglagay ng tubig na maiinom at mga pagkaing hindi madaling masira. Maglaan ng espasyo para sa first aid kit at survival kit para sa mga hindi inaasahang pangyayari. Huwag kalimutan ang toiletries para mapanatili ang kalinisan sa katawan. Samahan din ang mga damit at beddings na magtatagal ng ilang araw. At para ligtas at may alam, magdala ng personal protective equipment at mga teknikal na gamit. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo.
Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Pagpapataas ng ani ng bigas, paghabol sa mga hoarder at smuggler, muling iginit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa 6th International Rice Congress. Gaza, itinas na ng DFA sa Alert Level 4. Mga Pinoy pinalilikas na. Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. biyaheng Saudi Arabia para sa 2023 ASEAN Gulf Cooperation Council Summit. Navy vessel ang China nagsagawa ng delikadong maniobra sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ikinasang transport strike ngayong araw, bigong maparalisa ang transportasyon ayon sa MMDA. SC-Tex, may taas singil simula bukas kung magkano alamin. Silipin ang hakbang ng pamalaan upang mapataas ang kita ng ani ng sugarcane farmers sa bansa. At mga bata mula sa Paseco Compound sa Tondo, Maynila nakaranas ng vessel tour sa pinakamalaking barko ng Pilipinas. Magandang gabi Pilipinas, nagsama-sama ang mga eksperto at mga siyentipiko upang bumuo na masolusyon sa kinakarap na suliranin sa bigas sa pagsisimula ng 6th International Rice Congress na pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Yan ang ulat ni Kenneth Pasyente. Upang mapalakas pa ang produksyon ng bigas, isinasagawa ngayon sa bansa ang ika-6 na International Rice Congress. Tinatalakay dito ang iba't ibang paraan, inobasyon at siyentipikong paraan sa pagkakaroon ng dekalidad na bigas. Magsasama-sama rito ang mga eksperto at siyentipiko upang bumuo ng evidence-based solution sa ilang malalaking hamon sa global rice sector. Ayon kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., napapanahon ang aktibidad na ito para magpalitan ng mga ideya at polisiya upang mapalakas ang global rice value chains at makabuo ng mga bagong teknolohiya. The discoveries in this Congress will pave the way for greater strides in the rice industry in the Philippines and across the globe. I look forward to seeing the innovations to be discussed in this Congress come to life, including the ultra-low GI rice in the near future. With every grain that we harvest, process, and consume, we gain the strength and nourishment that we need to continuously drive our lives, families, and nations forward. Ipinunto rin ni Pangulong Marcos Jr. ang mga hamong kinaharap ng Pilipinas kaugnay sa supply at presyo ng bigas. Kaya hindi anya titigil ang pamahalaan na tugunan ito sa komprehensibong pamamaraan at nakabase sa siyensya. Aside from investing in research and acquiring machinery to give to our farmers, we try to provide them with more support through our National Rice Program and the Rice Competitive Enhancement Fund. This includes our rice farmers' financial assistance. We have also been working together with international institutions like the IRI and foreign governments, not only to ensure the steady supply of rice, but also to enhance the development and sharing of crucial technologies and strategies. Patuloy din anyang tutugisin ng gobyerno ang mga sangkot sa pananabotahe ng mga produktong pang-agrikultura at titiyaking mapapanagot ang mga ito. It goes without saying, but I think it bears repeating, that rice in our countries means more than food. Rice in Asia, rice in the countries where it is the staple, is in fact life. And whenever we find ourselves in a situation
where the supply of rice is threatened. This is almost an existential problem that ordinary people feel. So as I end, let me assure and challenge you in this way. We will spare no effort to ensure the growth of the rice industry here in our country, even as we safeguard the welfare of farmers and consumers alike. Tatagal ang International Rice Congress hanggang Huwebes. Kenneth Pasyente, para sa Bayan. Malaking tulong para sa Agriculture Department ang nasa 1.5 bilyong pisong pondo na realign sa kagawaran upang magamit sa pagbili ng bakuna kontra African Swine Fever o ASF. Ay kay Yusek DV Sabeliano, para makamit ang herd immunity sa swine population sa Pilipinas, kailangang mabakunahan ang nasa 80% mula sa 10 milyong populasyon ng mga baboy. Sa ngayon, may mga applicants para sa bakuna at sumasailalim na ito sa testing. Oras na maaprubahan sa lahat ng protocol, irerekomenda na nila ang pagbili nito. Sa forum na inorganisa ng Strat-Based ADR Institute, sinabi ni Sabeliano na target ng DA na pataasin ang local food production ng livestock sa bansa ng 5 pesos sa 2028. Okay lang kung nakapag-realign sila, pero we have to prioritize maraming kailangan, and of course kung may pondo yan at yung mga whoever's going to kung ano yung approved vaccine, malaking tulong yan, pero they have to go to protocol, they have mga testing. Hindi po biro ang magtanim, lalo't dehado matapos anihin. Kaya ang pamalaan, umaalalay na sa mga kababayan nating sugarcane farmers sa Negros na nagimutok sa kakarampot na kita mula sa isang buong taong paghihirap. Yan ang special report ni Clazel Pardilla. Matinding pagod at malaking puhunan ang ibinuhos ni Mang Joven sa mano-manong pagtatanim ng tubo sa wala pang kalahating ektaryang sakahan sa La Carlota City, Negros Occidental. Pero matapos ang isang taon na pagkakayod kalabaw, kakarampot ang kanyang kinita mula sa naaning tubo at giniling na asukal. Bawasan to ng yung taong nagtrabaho na karga ng tubo. Bawasan pa ng tracking. Ang maiwan sa amin sa 46 mga 20 plus. Tapos bawasan pa yun ng fertilizer at saka yung nagtrabaho ng tubo. Maliit na lang sa amin to. 10,000 siguro. May tulong po ba na iniabot sa inyong SRA? Wala man, wala. Wala kasi maliit kami. Kung pwede, matulungan kami ng gobyerno. Kung walang makinarya at libreng farm input, papalo sa higit 160,000 pesos ang puhunan ng isang ektaryang tubuhan sa Pilipinas. Pero kung lalahok sa block farming program ng pamahalaan o pagsasama-sama ng maliliit na mga sakahan, makatitipid ng 60,000 pesos o katumbas ng 1.8 million pesos sa production cost ang kooperatibang kasali sa block farm. Sa ilalim kasi ng Sugarcane Industry Act, inaatasan ng Sugar Regulatory Administration na mamahagi ng libreng patdan, abono at makinarya sa mga block farm. Libreng namimigay ng mga traktora ang Sugar Regulatory Administration, gaya na lamang ito para sa pagbubungkal, pag-aararo at paglalagay ng abono sa mga sakahan. Yan ay para mapabilis ang pagtatanim at mapataas ang produksyon ng mga block farm. Hanggang 5 milyong piso ang budget ng SRA sa bawat block farm. Isa ang pamilya ni Josil sa bayan ng La Castellana sa natulungan nang sumali sa block farming program. Noon wala kaming traktor. Tapos yung nagbigay din sila ng startup capital para panggasto sa farm. At saka yung mga inputs binigay din nila sa amin yung sa irrigation,
Yung bunso namin yun lang ang nakapag-aral kasi siya yung nag-aaral nung nagiging black farm na. Kung individual kami ngayon, puro kami utang, wala na yung lupa sa amin. Hindi, nasa iba na. Kasi wala ka naman pagkuhanan ng panggastos mo. Batay sa pag-aaral, lumalago ng 10 metriko tonelada ang produksyon ng tubuhang lumahok sa black farm. Ang mas mataas na ani, dagdag kita din sa mga magsasaka. Pero higit sa lahat, karagdagang suplayan ng asukal sa bansa sa harap ng banta ng El Nino. If, for example, meron tayong El Nino, may perceived drop po tayo, and then from walang black farm, biglang nagka 10,000 hectares tayo na black farm. Yung improvement nun is about 8,500 metric tons. So malaking bagay din po yung, malaking tulong sa ating production po yung pag-organize ng black farms. Sa nakalipas na 4 na taon, pababa ang produksyon ng asukal sa Pilipinas. Pero ngayong 2023, inaasahang papalo ito sa 1.85 million metric tons. Pero kung tatamaan naman ang matinding tagtuyot, posible namang bumaba sa 15% ang sugar production. Kaya malaking tulong kung dodoblehin ang budget ng SRA. Pag from 1 billion to 2 billion, everything will double. So yung budget natin for black farms will double, yung budget natin for socialized credit will double. Yung concentration natin with regards to improvement of production and eventually self-sustaining production, doon tayo nakatutok. Sa ngayon, umaasa ang maraming magsasaka ng tubo na maiibsan din ang pait sa kanilang piniling hanap buhay at malalasap ang tamis ng tagumpay. Mula rito sa Isabela Negros Occidental, Clay Zalpardilia para sa Bayan. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang buong suporta ng pamahalaan sa mga kooperatiba sa bansa. Kinilala rin ng Pangulong ambag ng mga kooperatiba sa pagtitiyak ng food security at sa pag-unlad ng ekonomiya. Yan ang ulat ni Alan Francisco. Nanditong gobyerno para tiyakin na kung ano ang pangangailangan ng CDA ay mabibigay para makatulong naman dahil malaki ang hinihingi namin sa inyo. Malaking trabaho ito. Hindi maliit na trabaho ito. Yan ang pagtitiyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga kooperatiba sa buong bansa na nariyan lang ang gobyerno para umalalay sa kanilang sektor. Sinabi yan ni President Marcos nang pangunahan niya ang selebrasyon ng National Cooperative Day sa Malacanang kaninang umaga. Dumalo rito ang nasa 300 mga leader ng iba't ibang mga kooperatiba mula Luzon, Visayas at Mindanao at ilang opisyal ng gobyerno. Tema ngayong taon ang Cooperative, Pioneering the Path to Recovery Amidst Modern Challenges of Climate Change and Food Security. Sa speech ni Pangulong Marcos, kinilala niya ang ambag ng kooperatiba para makatulong sa mga magsasaka at iba pang sektor na nangangailangan. Their financial viability, their management skills and capability, lahat yan. Kung kailangan natin turuan natin. At marami namang magaling dyan. Marami namang magaling dyan na we have many examples of people who have done very, very well with their cooperative. And pinayaman na nila yung kooperatiba nila. Marami silang binibigay sa member nila na benepisyo. And this is where we want to get. Kalaunan, ito aniya ay makatutulong din para sa target ng gobyerno na food security at pag-unlad ng ekonomiya. We all have to work together in the right way to bring the results that we are hoping for the food security of our country, for the livelihood of our farmers and fishers. At lahat po yan ay kailangan natin ayusin kung gaganda ang ekonomiya ng Pilipinas para pagandahin ang buhay ng bawat Pilipino. Bilang tulong sa mga kooperatiba, sinabi ng Pangulo na inendorso niya na ang panukalang pag-amyenda sa Cooperative Code of 2028 na nabanggit niya sa kanyang naging SONA. To ensure a stronger and more dynamic cooperative sector, especially assisting more farmers and fisherfolk to increase their production. So we have endorsed the inclusion of the proposed amendments na binigay sa amin ng LEDA. And we will continue to work on this.
Hindi bago ang pagtulong ng punong ehekutibo sa mga kooperatiba dahil noong siya niya ay local government leader at mambabatas, isang sektor na ito sa kanyang natutukan, bagay na ipagpapatuloy niya ng gobyerno. Meron tayong tinatawag yan na RCEF na nagbibigay ng mga makinarya. I look forward to the continued partnership between the cooperative movement and even the heightened participation in executing these programs, including those that concern food, transportation, security, financial literacy, and social services. Alan Francisco, para sa Bayan. Nakatakdang makipagpulong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga opisyal ng Saudi Arabia at Bahrain na siyang pinakamalaking supplier ng krudo at fertilizer sa mundo. Ilan lamang yan sa mga nakalatag na aktibidad ng Pangulo sa pagdalo niya sa ASEAN Gulf Cooperation Council Summit sa Riyadh, Saudi Arabia. Nagbabalik si Kenneth Pasyente. Kasado na ang official trip ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Kingdom of Saudi Arabia ngayong linggo. Dadalo ang Pangulo sa kauna-unahang ASEAN Gulf Cooperation Council Summit sa Riyadh, kung saan nakatakdang matatalakay ang mga hakbang para mapalakas pa ang relasyon ng ASEAN at Persian Gulf. The importance of this meeting is that it will set the tone for the forward movement of this cooperation between GCC and ASEAN. So hindi kasi ito hindi ito as active as the other cooperation partners. So ngayon, we're going to make it more active by focusing on political security, economic, and socio-cultural collaboration. Dito nakatakdaring pag-usapan ng world leaders ang iba't ibang isyu sa dalawang rehiyon tulad ng paglaban sa terorismo, transnational crimes, anti-piracy at stability ng international commerce. Bagaman magiging maikli lang ang biyaheng ito, inaasahan namang magiging produktibo ito dahil na rin sa mga pagpupulong na dadaluhan ng Pangulo. Partikular na ang bilateral meetings kasama ang Saudi Arabia at Bahrain na siyang pinakamalalaking supplier ng crudo at fertilizer sa buong mundo. If the two regional organizations can cooperate on that and assure each other continued and reliable supply in spite of what we call the vicissitudes of energy economics and geopolitical instabilities, then we can more or less assure each other of or we could rather assure ASEAN of continued and consistent volume of supply throughout the year. Now, with that, we can mitigate the higher prices of oil in ASEAN. Magkakaroon din ang Pangulo ng Business Roundtable meeting kasama ang ilang Arab businesses at Ministry of Investment of Saudi Arabia, kung saan inaasahang makapag-uuwi ang Pangulo ng investment pledges. Makikipagkita rin ang punong ehekutibo sa Filipino community roon at titiyaking kabilang sa mga mapag-uusapan sa kanyang mga pagpupulong ay ang kanilang kapakanan. Part of the discussion could be the presentation of the Mahardika Fund to the Kingdom of Saudi Arabia and its businesses. Again, the protection of our nationals abroad, especially in terms of labor reforms being proposed for the Kingdom of Saudi Arabia, and the Arab assistance to the development of our BARM. Ayon sa DFA, tinatayang nasa 2.2 milyong mga Pilipino ang nasa Persian Gulf at 700,000 naman sa Saudi Arabia. Ayon pa sa ahensya, posible ring mapag-usapan ang hindi pa nababayarang sweldo ng ilang OFW sa Saudi Arabia. Gayon din ang kaso ni Margaret Garcia na nasawi doon. Kenneth Pasyente, para sa Bayan. Daan-daang libong Palestinian ang lumikas sa Northern Gaza sa isinagawang localized raids ng Israel bilang paghanda sa ikinakasang massive ground assault. Pangamba naman ng Estados Unidos, baka tumindi pa ang sigalot sa gitnang silangan, lalo na kung sasali pa ang bansang Iran. Yan ang ulat ni Joy Salamatin. Daang-daang libong Palestinian na ang lumikas mula sa Northern Gaza. Ito'y matapos mag-alok ng safe passage ang Israel sa nasa 1 milyong Palestinians bago nila isagawa ang ikinasang localized raids. Ito'y sa gitna pa rin ng napipintong ground assault sa Gaza Strip.
Nagbigay ng isang araw na palugit ang Israel para lisanin ng mga sibilyan ang lugar bago nila isagawa ang raid para linisin ang lugar mula sa mga terorista. Bukod dito, pansamantalang ibinalik ng Israel ang supply ng tubig sa Southern Gaza. Matatanda ang pinutol ng Israel ang supply ng tubig, pagkain at kuryente sa Gaza noong nakaraang linggo matapos ang pagdukot ng Hamas sa ilang mamamayan ng Israel, gayon din ng ilang dayuhan. Unang nagsabi ang Israel na hindi ito ibabalik hanggat hindi pinakakawalan ng Hamas ang kanilang mga bihag. Hindi naman bababa sa 12 mamamahayag ang napatay, nasugatan at nawawala dahil sa nagpapatuloy na gulo. Bagay na iniimbestigahan na ng Committee to Protect Journalists. Kabilang sa nasawi ang isang tauhan ng Reuters na nagpi-feed ng live signal sa Southern Lebanon nang mangyari ang pambobomba. Sa ngayon, puspusan na ang hakbang ng UN Security Council upang magkaroon ng posibleng resolusyon sa giyera sa pagitan ng Israel at Hamas. Ayon sa ilang diplomatiko, matapos ang pulong ay may 2 draft na ng resolusyon ang kanilang pinag-aaralan ngayon. Sa gitna ng nagpapatuloy na bakbakan, may babala naman si White House National Security Advisor Jake Sullivan. Aniya, posible pang mas tumindi ang conflict sa Middle East region, lalo na kung makisali pa ang Iran sa kaguluhan. Gayunman, tiniyak nito ang patuloy na pagtutok ng Estados Unidos at suporta nito sa Israel. Sa ngayon, papalo na sa mahigit 2,000 at 600 ang namatay sa nagpapatuloy na kaguluhan sa pagitan ng Israel at militanteng grupo na Hamas. Joyce Salamatin para sa Bayan. Gagawin ang lahat ng pamahalaan upang iligtas at makauwi na sa Pilipinas ang ating pong mga kababayan na naiipit sa giyera sa pagitan ng Israel at ng militanteng Hamas. Nakahanda na rin ang tulong ng pamahalaan para sa mga pamilyang nasawing mga OFWs. May ulat si Alan Francisco. Tutulungan ka namin, andito lang ang gobyerno. Yan ang sinabi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. nang nakausap niya sa pamamagitan ng telepono ang kapatid ng ikatlong Pilipino na nasawi sa nagpapatuloy na Israel-Hamas conflict. Nauna ng tinukoy ng ikatlong casualty ay si Loretta Lori Villarin Alacre, 49 years old na caregiver at tubong Negros Occidental. Nitong nakaraang Biyernes, ipinaalam ng Department of Migrant Workers sa Alacre family ang nangyari kay Lori. Tinawagan ni Pangulong Marcos nitong linggo ang pamilya ng nasawi upang iparating ang personal na pakikiramay. Sabi ng Pangulo sa Alacre family na gagawin ng pamahalaan ng lahat para may uwi ang labi ng kanilang kaanak, basta't mabigyan lang ng pagkakataon. Naghihintay naman ng feedback ang Philippine Ambassador sa Egypt sa posibleng pagbubukas ng humanitarian corridor para masimulan na ng pamahalaan ng repatriation o ang pagpapauwi sa mga Pilipinong naiipit sa bakbakan. Bukas naman ang airport sa Tel Aviv, Israel, pero hindi pa pinahihintulutan ang mga refugee. Ang DFA, una namang ipinag-utos ang mandatory evacuation sa mga Pilipino sa Gaza matapos itong itaas sa Alert Level 4. Sa kabila nito, tuloy lang ang gobyerno sa pakikipagtulungan sa Israeli government upang payagan ang repatriation efforts sa mga Pilipino. Tiniyak din ng punong hekutibo sa pamilya Alacre ang tulong sa kanila. Bago ito, nakausap na ni President Marcos ang pamilya ng 2 Pilipino na nauna ng kinumpirmang namatay sa giyera. Samantala, iniulat ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan kay President Marcos na handa na ang tulong na ibibigay sa mga naulilang pamilya ng mga Pilipinong nasawi sa bakbakan ng Israel at Hamas. Ang OWA magbibigay ng 200,000 pesos cash assistance sa pamilya ng 3 Filipino casualties. 50,000 pesos naman kada pamilya ang mula sa DMW. Mag-aabot din ng OWA at DMW ng wake and burial assistance na 20,000 pesos. Sasagutin din ng repatriation at transportation cost mula airport hanggang may hatid sa mga tahanan ng mga labi. Magbibigay rin ng 20,000 pesos ang OWA para sa mga inactive members. Habang 50,000 pesos naman ang mula sa DMW na maaari pang tumaas depende sa utos si President Marcos at DMW Officer in Charge Hans Liu Kakdak. Bukod sa tulong pinansyal, nariyan din ang Department of Foreign Affairs upang umalalay sa repatriation ng mga OFW at ibang mga apektadong Pilipino. Magbibigay rin sila ng medical and hospital assistance habang nasa ibang bansa pa. Nakatoka naman ang DSWD sa transportasyon ng mga uuwing OFW mula sa airport kasabay ng welfare at financial assistance.
at educational assistance para sa mga anak ng mga biktima ng kaguluhan. Tutulong din sa mga nabanggit na tanggapan ng gobyerno ang DTI para sa livelihood assistance. Ang DOH o DMW naman ang nakatutok sa medical at psychological support. Kapit kamay din ng DOLE at TESDA sa pagbibigay trabaho sa mga uuwing Pilipino. Alan Francisco para sa Bayan. Balik normal na ang operasyon ng official website ng Kamara matapos itong mahak kahapon. Samantala, isinusulong na ng House Committee on Appropriations ang dagdag pondo para sa DICT. May ulat si Mela Lesmora. Ito ang bumungad sa official website ng Kamara kahapon. Mga katagang "You've been hacked" at "Happy April Fools" kahit October pa lang. Maging ang mga press release at committee schedule na apektuhan din. Kalaunan hindi na ma-access ang website. Ayon kay House Secretary General Reginald Velasco, agad nilang inaksyonan ang insidente sa tulong na rin ng DICT, CICC at mga law enforcement agency. At ngayong hapon nga, naibalik na sa normal ang kanilang website. We have to update not only the contracts, not only with the suppliers, with the equipment, but the equipment itself. Sa ngayon, iniimbestigahan pa ng mga otoridad kung sino ang nasa likod ng insidente. Pero tiniyak ng liderato ng Kamara na mas paigtingin pa nila ang kanilang mga hakbang para hindi na ito maulit pa. We're preparing for the worst na this is just a test case, no? Kaya kailangan paggandaan na namin yung possible cyber attacks. Dahil naman sa sunod-sunod na hacking incident na naiuulat sa bansa, isinusulong na ngayon ng House Committee on Appropriations na mabigyan ng mas malaking pondo ang DICT. Sabi ni Appropriations Chair Elizalde Co, makikipagtulungan sila sa Senado ukol dito at maaari ring hugutin sa unprogrammed funds ngayong taon ang ihatid na dagdag pondo para sa DICT para sa pagpapaigting ng IT security and ransomware countermeasures ng kagawaran. Mungkahi naman ni House Committee on Civil Service and Professional Regulation Chair Christine Alexi Tutor, maaari ring humingi ng tulong ang Pilipinas sa mga eksperto mula sa ibang bansa. Sa gitna ng patuloy na paglago ng makabagong teknolohiya sa buong mundo, paalala ng mga otoridad sa lahat, iba yung pag-iingat, mapa-online man o offline. Melales Moras para sa Bayan. Upang makatulong sa ating ekonomiya, pinag-aaralan na ng House Committee on Ways and Means na bumuo ng fiscal framework ukol sa mga reclamation projects sa bansa. Kanina tinalakay ng komite ang revenue and economic impact ng pagsususpinde. Kamakailan ang pamalaan sa mga reclamation projects sa bansa, partikular na sa Manila Bay. Dito iniulat ng Philippine Reclamation Authority ang mga benepisyo ng mga proyekto at taliwas sa paniniwala ng marami, ligtas at sustainable naman ito kung may sasagawa ng maayos. Sabi ni Ways and Means Chairperson Joey Salceda, kung susumahin, kaya makalikom ng 23 trilyong piso kung may pagpapatuloy ang pinahintong 14 na reclamation project sa Manila Bay, kaya't sana'y pag-isipan ito ng mga kinaukulan. Gayunman para sa patas na diskusyon sa susunod na linggo, iimbitahan din ng komite ang DENR ukol sa environmental effects ng reclamation project. Kayang-kaya po ng reclamation bayaran ng buong utang ng Pilipinas actually, if we just do it properly. Malift na sana yung suspension. Pero aantayin namin po, kukunin namin yung side. Pero para sa akin po, ito isang napakalaking pabigat sa ekonomiya na marami ang nawawala sa buwis, creation of jobs. Alam niyo naman po dito sa aming komitiba, ang aming pong pinaka-filosofiya is gross value added. Yun ang kadagdag. Umalma ang liderato ng Kamara sa mga patutsada ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte nang tawagin ito ang Kongreso na manoy most rotten institution. Sa joint statement ng political party leaders ng Kamara, ikinalungkot at parin nilang itinanggi ang mga paratang ng dating Pangulong Duterte. Ay kay House Secretary General Reginald Velasco, itinuturing na seryoso pag-atake sa mga kongresista ang ginawa ng dating Pangulo. Samantala,
Handa naman ang Kamara na magbigay ng seguridad para kay Congresswoman Castro oras na hilingin niya. Nagpasalamat naman si Congresswoman Franz Castro sa pinakitang suporta ng kanyang mga kasamaan sa pangunguna ni House Speaker Martin Romualdez. Bakit kailangan mong itrete na tatawagan mo yung mga tao na parang mag-people power, no? Pagka hindi daw pina-audit. So parang doon sinabi ng mga party leaders, parang mali yata yung call for action, no? Samantalang ino-audit. Ako nga, first time ko na-discover na every month, ino-audit yung expenses ng House of Representatives. So, biro mo, monthly. Yung ibang agencies, di ba, yearly. Narito na ang may init na balita sa mundo ng sports. Matapos ang matagumpay na kampanya ng Pilipinas sa 19th Asian Games, pagkakataon naman ngayon ng Philippine para-athletes na bigyan ng karangalan ang bansa sa kanilang pagsabak sa 4th Asian Para Games na isasagawa rin sa Hangzhou, China mula October 22 hanggang 28. Magang umalis ng bansa ang mga atleta mula sa para-badminton, boccia, para-athletics, para-chess, para-cycling at ang wheelchair basketball team upang agad na makapaghanda isang linggo bago magbukas ang multi-sport event. Matatandaan na noong 2018 Asian Para Games sa Indonesia, nagwagi ang bansa ng 10 gold, 8 silver at 11 bronze medals para magtapos sa ika-11 pwesto. Nagpaabot naman ng pasasalamat si Philippine Paralympic Committee President Mike Barredo sa Philippine Sports Commission at humiling din ng suporta at dasal mula sa mga kapwa Pilipino. Planchado na ang bakbakan sa pagitan ni Marlon Tapales at Naoya Inoue at dito magkakaalaman kung sino ang tunay na hari ng Super Bantamweight Division ng boxing. Si Jerwin Angkas naman, game na tulungang maghanda si Tapales para sa labang ito. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel ng PTV Sports. Magtutuos si Pinoy boxer Marlon Tapales at Naoya Inoue sa isang undisputed world title fight ngayong darating na ika-26 ng Disyembre sa Tokyo, Japan. Ibig sabihin nito, mapapasakamay ng kung sino man ang mananalo ang bawat major title sa Super Bantamweight Division ng boxing. Sa pagsabak ni Tapales sa pinaka-importanteng laban ng kanyang karera, hindi naman siya nag-iisa. Yan ang pangako ni Jerwin Angkas na ilang beses nang napabilang sa training camp ni Tapales. Wika ng dating Pinoy World Champion, nakahanda siyang magsilbi bilang isa sa mga sparring partners ni Tapales. Malaking din po na makatulong kay Marlon kasi para sa akin kung makatulong. Pagkatapos siguro ng laban ko kung wala mang mga pwede ako makipag-sparring ulit kay Marlon. Kasi para sa atin, bira lang yan, sir, battle of, yan. Sa undisputed, wala pang history sa atin Pilipino, karangalan natin na may maging undisputed tayo at karangalan ko rin na maging part na nakatulong kay Marlon. Samantala, mataas din ang tiwala ng coach ni Angkas na si Joven Jimenez sa tsansa ni Tapales na masilat ang tinaguriang The Monster ng Japan. Yung mga tipong mga suntok ni Marlon, yung mga counter niya, yung mga patama niya, yung pinsa niya, ang ganda ng mga deliver niya, sharp at saka accurate talaga siya. So, isa tingin ko yan ang magpapahirap kay Naoya. Pero bago ito, makakasagupa ni Angkas ang nakababatang kapatid ni Naoya na si Takuma Inoue para sa WBA Bantamweight World Title. Aarangkada ang bakbakang Jerwin Angkas versus Takuma Inoue sa ika-15 ng Nobyembre sa Tokyo. Rafael Bandayrel para sa Bayan. Marami pa tayong sports update mamaya, kaya tutok lang.
Bigong paralisahin ng grupong Manibela ang pampublikong transportasyon sa isinagawa nilang transport strike ngayong araw. Hindi kasi sumali rito ang karamihan sa mga transport group at agad ding nakapaghanda ang mga lokal na pamahalaan. Yan ang ulat ni Joshua Garcia. Kanya-kanyang diskarte ang mga pasahero ng jeep ngayong araw sa gitna ng transport strike ng isang grupo ng mga chuper at operators. May mga maagang gumising para makaalis ng bahay, habang ang iba naman ay sumakay sa ibang pampublikong sasakyan. Maaga ako gumising as early as much possible. As a commuter, maaga na lang ang diskarte para sa mga gaya ko. Maaga pa akong sumakay, umalis ng bahay. Tapos ngayon po, kasi madami pong mga pasahero, tapos onti na yung jeep, nag-book na lang po ako ng joyride. Gayunpaman, nanatili pa rin normal ang sitwasyon sa mga sakayan ng jeep dahil karamihan sa mga namamasada ay mas piniling bumiyahe kaysa makiisa sa kilos protesta. Ay, hindi na siguro. Bakit to? Mahirap na, sumali dyan. Wala rin naman mangyayari. Walang kakainin yung pamilya pag hindi bumiyahe. Ayon kay MMDA Chairman Attorney Romando Artes, walang naging epekto ang isinagawang transport strike dahil hindi sumama sa tigil pasada ang Magnificent Seven. Sa kanilang pinakahuling monitoring, wala silang naitalang stranded na mga pasahero, maliban sa ilang build-up ng mga pasahero na normal lamang anila tuwing Lunes ng umaga. So, in general po, tahimik naman po yung sitwasyon sa ating mga lansangan at very minimal or none at all yung disruption sa pampublikong transportasyon. Tiniyak naman ng mga lokal na pamahalaan sa Metro Manila na handa ang kanilang mga emergency vehicle para mag-alok ng libreng sakay sa mga pasahero. Kabilang dito ang Quezon City, Maynila, Taguig, Parañaque, Malabon at Pasig na nag-deploy ng mga city bus, electric at rescue vehicles upang may masakyan ng mga pasahero sa mga maaapektuhang ruta ng tigil pasada. Gayun din ang kanilang mga traffic enforcer na katuwang ng MMDA para gabayan naman ang mga motorista. Naglatag po tayo ng mahigit na 100 buses na libreng sakay dito sa Quezon City. Saan may convergence ng strikers, doon po tayo naglatag ng mas maraming numero o bilang ng mga enforcers para maibisan naman yung traffic congestion sa area na yan. Nakapreposition lang ang kanilang mga sasakyan at ide-deploy lamang ito para sa libreng sakay kung kinakailangan. Pero sa pangkalahatan ay naging normal ang sitwasyon sa ruta ng mga jeepney. Yung pagde-deploy naman po natin ay hindi indiscriminate. Pinipili po natin yung pagpapadala ng augmentation dahil ayaw po naman po natin makaagaw yan ng mga hindi sumama sa strike na pinili na pumasada. Yun pong ating augmentation ay nakahanda. Kung sabihin nila isang buwan po, we'll be ready. Joshua Garcia, para sa Bayan. Samantala, nag-issue ng radio challenge ang barko ng Philippine Navy laban sa People's Liberation Army Navy ship ng China nang magtangka itong tumawid sa harap ng barko ng Pilipinas. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, nangyari ang insidente itong Biyernes na may layong 5.8 nautical miles sa timog kanluran ng Pag-asa Island. Papunta ng Rizal Reef Station ang BRP Benguet upang magsagawa ng regular na rotation and resupply mission. Sinabi ng barko ng Pilipinas na lumabag ang barko ng China sa collision regulations. Ay kay AFP Chief of Staff General Romeo Browner, hindi lamang delikadong ginawa ng barko ng China, posible rin itong magdulot ng peligro sa buhay ng maritime personnel ng dalawang bansa. Tiniyak din niyang patuloy ang commitment ng AFP sa pagtiyak ng kaligtasan ng kanilang mga tauhan sa RORE mission at pagsunod sa international law. Abangan mamaya, 2 patay sa baggaan ng van at 10-wheeler truck sa Calawag, Quezon. Whistleblower sa umano'y katiwalian sa LTFRB, no show sa investigasyon ng NBI. At SCTEX may taasingil sa toll fee simula bukas. Kung magkano, alamin. Ang lahat ng yan sa pagbabalik ng Ulat Bayan. Saan mapapanood ang PTV? Sa bawat sulok ng Pilipinas. Reaching millions of Filipinos across the country through the power of terrestrial TV. Abot na abot namin ang mga Pilipino.
para sa tapat na balita at impormasyon. Dito'y Cordillera, kan Intero ang Luzon. Da kami, timapang namnamaan. Sa aton sa Visayas, wala kami mapugong sa pagpaabot sa unsang hitabo. Dini sa saad ng yuta, Mindanao, PTV, pirmi maminaw para sa paghatod sa balita. Broadcasting in Luzon, PTV4 Manila, PTV8 Cordillera, PTV4 Naga, and PTV4 Palawan. In the Visayas, PTV11 Cebu, PTV10 Dumaguete, PTV2 Guimaras, PTV8 Tacloban, and PTV12 Calbayog. And in the heart of Mindanao, PTV11 Davao City, PTV8 Cotabato, PTV7 Zamboanga, PTV11 Sibugay, PTV11 Pagadian, PTV48 Davao del Norte, and PTV8 Agusan del Sur. PTV Regional Network, buong katapatang naghahatid ng balitang maaasahan para sa inyong pambansang TV. Tatlo ang patay at higit 10 ang sugatan sa magkakaiwalay na aksidente sa Quezon Province. Yan ang ulat ni Bien Manalo. 2 ang patay at 2 ang sugatan sa salpukan ng isang van at 10-wheeler delivery van sa Maharlika Highway, Barangay Santa Maria, Calawag, Quezon. Ayon sa investigasyon ng Calawag Municipal Police Station, binabagtas ng wing van truck ang kahabaan ng Maharlika Highway patungong Bicol nang sumalpok dito ang isang Toyota Hi-Ace van na papunta naman sana sa Maynila. Nawalan umano ng kontrol sa steering wheel ang pribadong van dahilan para bumangga ito sa kasalubong na truck. Sa lakas ng pagbangga ay nagdulot ito ng matinding pinsala. Naipit pa sa unahan ang driver nito na kaagad binawian ng buhay. Nagtamo naman ng minor injury ang driver ng truck na kasalukuyang nasa kustodiya ng pulisya para sa karagdagang investigasyon. Isa ang patay habang 9 naman ang sugatan nang tumagilid ang isang truck na may kargang mga kalabaw sa Pagbilao, Quezon. Ayon sa report ng mga otoridad, patungo sana sa Lucena City ang truck nang bigla itong nawala ng preno at saka nahulog sa maliit na kanal at tumagilid. Nagpapatuloy ang investigasyon ng mga otoridad kaugnay sa insidente. Nahulog naman sa bangin ang isang closed van na may kargang tiles at construction materials sa bahagi ng Sitio Pinlac, Barangay Magsaysay, Infanta, Quezon. Sa inisyal na investigasyon ng Infanta Municipal Police Station, binabaybay ng naturang sasakyan ang daan patungong Infanta nang bigla itong nawala ng preno. Napagpasyahan umano ng driver ng sasakyan na gumamit ng hand and engine brake pero nang paparating na sa kurbadang bahagi ng kalsada ay nawala na ito ng kontrol. Nagtamo ng minor injuries ang driver at helper ng sasakyan. Bien Manalo para sa bayan. Nasa kustodiya na ng Philippine Coast Guard ang bangka na sinakyan ng mga Pilipino mangingisda na nabangga na isang dayuhang barko sa karagatan ng Pangasinan. Tiwala naman ang PCG o Philippine Coast Guard na malakas ang hawak nilang ebidensya upang mapanagot ang mga responsable sa banggaan na ikinasawi ng 3 mangingisdang Pilipino. Yan ang ulat ni Bea Bernardo. Na-recover na ng Philippine Coast Guard ang FP Lirian, ang bangkang gamit ng mga Pilipinong mangingisda na nabangga ng foreign vessel sa karagatang sakop ng Pangasinan kamakailan lamang. Ayon sa PCG, nagsimula ang retrieval operations ng bangka nitong nakaraang linggo. Nagsagawa muna sila ng aerial inspection upang makita ang eksaktong lokasyon ng bangka at idineploy ang BRP Malapascua upang masecure ito. At ang pinakauling proseso, ang salvage operation sa tulong ng MTAG Avior. Ayon kay Vice Admiral Joseph Coime, PCG Commander for Maritime Safety Services Command, mahalaga ang retrieval ng bangka sa pagpapatuloy ng investigasyon sa itinuturing nilang very serious maritime incident kung saan 3 sa ating mga kababayang mangingisda ang nasawi sa insidente. Makikita po natin initially sa physical inspection, wala na siyang katik. Kasi if you compare the original design, may mga
cutting siya, outrigger. Batay pa rin sa takbo ng investigasyon, ang MT Pacific Ana na may dalang watawat ng Marshall Island ang itinuturong nakabangga sa ating barko. May mga malalakas na ebidensya ng PCG na magpapatunay nito. Kabilang ang monitoring system ng maritime traffic kung saan makikitang dumaan ng Pacific Ana sa lokasyon ng FB Darien. At may saksi na ring hawak ang Coast Guard na magtuturo sa barko ng Marshall Island na bumangga sa ating barko. Nakipag-ugnayan na ang pamahalaan ng Marshall Island sa Pilipinas. Sinabi nilang nagsasagawa na sila ng sariling investigasyon sa insidente at nagpahayag ng interes na magsagawa ng ocular inspection sa FB Darien. They are very cooperative sa ongoing investigation, and in fact, with their appearance sa Senate hearing, makikita po natin na talagang nakikipagtulungan po sa bansa ng Pilipinas. Inaasahan na sa susunod na linggo ay matatapos ng report ng PCG hinggil sa aksidenteng ito at ipapasa nila sa Department of Foreign Affairs ang kanilang report na siyang magsasagawa ng diplomatic actions. Sa ngayon, nasa Subic, Zambales ang bangka. Hindi naman mapigilang maluha ng may-ari ng bangka nang makita ito ulit dahil dito namatay ang kanyang asawa. Hindi rin po mawala yung sakit na na wala na siya, wala na yung magkaano sa amin. Lalo na maliit pa yung anak ko, 5 years old pa lang. Hindi muna ito maibabalik agad sa may-ari habang iniimbestigahan pa. Bea Bernardo para sa Bayan. Kinumpirma ng Justice Department na humihingi muli ng pagkakataong humarap sa National Bureau of Investigation ng dating tauhan ng LTFRB na si Jeff Tumbado. Ito'y matapos na hindi sumipot ngayong araw si Tumbado sa kabila ng sumpina sa kanya ng NBI upang magbigay ng pahayag sa umano'y lagayan scheme sa LTFRB. Paliwanag ni DOJ Undersecretary Dodo Dulay, humahanap pa kasi ng panibagong abogado si Tumbado matapos magbitiw ang kanyang abogado na si Attorney Perlito Campanilla. Kahit no-show si Tumbado, tuloy pa rin ang investigasyon ng NBI sa mga alegasyon at aantabayanan ang magiging pahayag ni Tumbado sa pagdinig sa Kamara bukas. Siguro mag-uusap muna kami ng lawyer ko. Definitely naman, makikipag-cooperate ako sa NBI. Hindi naman po ako makaka-show up na yon kasi po may mga inaayos po kami na abogado ko. Asahan na ang innovative at environment-friendly na mga sasakyan sa bansa sa hinaharap. Kanina ay pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang paglulunsad sa Dongfeng Motors ng China dito sa Pilipinas na maglalabas ng electric vehicle sa bansa. Yan ang ulat ni Alan Francisco. Live, Alan. Pagsusulong ng electric vehicle sa Pilipinas, dyan dayan sumentro ang talumpati ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Nang pangunahan niya kanina, itong paglulunsad ng isang Chinese automobile sa bansa na Dongfeng Motors Incorporated, dito yan sa Pasig City. Ayon dayan kay Pangulong Marcos, layunin ng gobyerno na paramihin pa ang mga electric vehicle sa bansa hanggang pagdating ng 2040. Sa datos mula noong 2020, higit sa 8,000 ng e-vehicle sa bansa. At para mas mapataas pa ang bilang na ito, dahan-dahan ang paglipat ng electric vehicle ng public transportation. Kaugnay niyan, ipinatupad ang PUV Modernization Program. May special loan facilities at subsidiya para sa mga bibili ng e-vehicle. Sa kasalukuyan ay nasa 400 ang electric public utility vehicle ang umaarangkada sa iba't ibang ruta sa buong bansa na ayon sa Pangulo ay nagbibigay ng ligtas, moderno, komportable at green transportation sa publiko. So it's my firm belief that these endeavors will not only gain momentum but also wider adoption moving forward as our people realize the benefits of these vehicles in their communities. So I enjoin the public to support the programs and policies of government as well as opt for alternative or renewable sources of energy. Hinikayat ni President Marcos ang pribadong sektor na makiisa sa layunin ng pamahalaan na ang Pilipinas ay gawing bahagi ng global chain ng electric vehicles. Tiwala ang punong ehekutibo na dulot ng proyektong ito, Dayan, at ilan pa sa sinabi ng Pangulo kanina ay yung pagtataguyod sa e-vehicle, dagdag ng Pangulo, pagtalima rin ito ng bansa sa Paris Agreement o yung may kinalaman sa pangalaga sa kalikasan. In return,
We offer fiscal incentives such as the income tax holiday and duty exemption of capital equipment, raw materials, and spare parts used in electric vehicles. So let me affirm once more this administration's commitment to support the Legado Motors Incorporated and its key partners in this very important endeavor. Pagdinig ni President Marcos sa mga benepisyo kapag may nagmay-ari ng isang electric vehicle, gaya na lamang ng prioridad ka sa registration at renewal ng registration ng mga sakyan sa LTO at exempted din ang owner sa number coding scheme at iba pa. Dayan, kanina ay sumakay mismo ang Pangulo sa isa sa mga sasakyan na nakadisplay dito sa event na sa mga sandaling ito, ilang minuto pa lamang ay katatapos lamang ng nasabing event. At live mula rito sa Pasig City, Dayan. Maraming salamat sa iyo, Alan Francis. Puspusan na rin ang paghahanda ng Manila International Airport Authority para sa pagdagsa ng pasahero sa darating na undas at eleksyon. Kabilang na riyan ang pamimigay ng libreng pagkain sa mga pasaherong maantala ang biyahe. Yan ang ulat ni Karen Villanda. First international trip ni Nanay Carolina, kaya naman excited siya dahil 3 bansa lang naman ang kanilang papasyanan, Cambodia, Vietnam at Thailand. Parang you give naman time for yourself, it's about time na mag-unwind, mag-stress free, matanda na pagkatapos ito pang naisipan. Isa lang ang grupo ni Caroline sa mga nagsisimula ng bumiyahe ngayong months. At ayon sa Manila International Airport Authority, inaasahang mas darami pa ito sa susunod na linggo sa pagsisimula ng long weekends dahil sa mga mag-uuwi ang seleksyon at undas. At posibleng pumalo sa 1.2 milyon ang mga pasahero sa loob lamang ng 10 araw. Similar to what happened during the Holy Week this year, di ba? Nakita natin, we were expecting a lot of passengers over that 10-day period. Pero since mahaba ito, so they would have several days when they would like to leave and when they would like to come back to Manila. So we're expecting na nakaspread throughout siya, this 10-day period. Hindi siya yung parang meron talagang magkukumpul-kumpul on certain days. But definitely, for the outbound passengers, we're expecting that to start by mga 26, 27, 28. And then for the inbound passengers, siguro mga starting November 4 up to November 6. Bilang paghahanda sa airport, naglagay na ng mga self-baggage drop sa domestic at self-check-in para sa international flight ng Cebu Pacific sa Terminal 3 upang maiwasan ang mahabang pila sa check-in counter. Pinaghandaan na rin ang mabilis sa pamimigay ng pagkain sa mga pasaherong maaantala ang flight nang hindi bababa sa 2 oras. So kung isa kayo sa mga naapektuhan ng flight o delayed flights ng Cebu Pacific, entitled kayo sa libreng pagkain. Pero hindi nyo na kinakailangan pumila dahil gamit ang inyong boarding pass, may QR code dito at ipapa-scan nyo lang sa mga accredited na mga kainan ng Cebu Pacific dito mismo sa loob ng airport. Okay. Pagkatapos ma-scan, ay makukuha nyo na ang libreng pagkain. Kasi nowadays, our passengers, they really appreciate a more timely and clear set of communication that, especially when it comes to disruption, or every time there's a disruption during a flight. So all of these initiatives that we have put together, again, for the purpose of being able to support a more seamless experience for our passengers, not just for this quarter, but also for the next 12 to 24 months. Ang AirAsia naman may bubuksang karagdagang ticketing office sa Terminal 3 ngayong Miyerkules para sa mas mabilis sa pag-book ng ticket lalo na sa mga last-minute na babiyahe. Pero paalala sa mga pasahero, magtungo sa airport 3 oras bago ang departure upang hindi maiwanan ng eroplano. Asahan kasi na marami ang makakasabay sa paliparan dahil sa AirAsia pa lang aabot sa 70,000 ang nakabook na sa long weekends. Starting October 27, marami talaga mga pasahero. Alam natin na medyo posible makaranas ng traffic kasi Friday din yan di ba? So dapat as early as siguro mga 3 hours before their scheduled departure, nasa airport na sila. At ito yung madalas na nagiging problem. Kahit na naka-check-in na sila, kahit na nandoon na sila sa boarding gates, minsan naman hindi sila malocate. So yung aircraft po natin, yung ating mga lipad, we make sure na we observe yung on-time performance. Paalala naman ng Philippine Airlines, siguraduhing sapat ang baggage count. Unti-unti na rin tumataas ang load factor ng mga eroplano kaya mas mabuting mag-book ng maaga.
Sa Philippine Airlines, we have a gradated fare system. Ibig sabihin, meron tayong low fares, regular fares, and high fares. And the favorite, promo fares. So the earlier you book, mas may chance to avail the lower fares. Hindi ba? Matapos namang mamroblema sa spare parts ang Cebu Pacific at PALA, unti-unti nang nakakabiyahe ang mga nagarahin nilang eroplano. Karen Villanda para sa Bayan. Samantala, pinaplansya na ng PNP, katuwang ang iba pang ahensya ng pamahalaan, ang maayos at mapayapang barangay at SK election sa October 30. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus. Eksakto 2 linggo bago ang barangay at sangguniang kabataan election sa October 30, tinalakay sa Command Conference ng Philippine National Police ang iba pang paghahanda na kinakailangang ilatag. Idinaos din kanina ang Multi-Sectoral Peace Assembly kasama ang COMELEC, iba't ibang ahensya ng pamahalaan at mga grupo para sa mitiing maging maayos ang BSKE. Tinututukan ng mga barangay na nasa ilalim ng red category na umabot na sa higit 300. 15 election-related incidents na rin ang naitala ng PNP kung saan biktima ang mga incumbent o tumatakbong barangay officials. Habang sa gun ban, higit 1,000 armas nang nakumpiska at naaresto matapos lumabag. Dahil 5 taon muli matapos magkaroon ng BSKE, inaasahan ang pagkakaroon ng tensyon sa pagitan ng mga kandidato at kanilang taga-suporta, bagay na nais maiwasan ng PNP. That is part of the job of our PNP being part of the commission by the or deputized by the COMELEC. So kasama sa trabaho namin yan to make sure that these things will not happen in the respective areas. Those areas na nakikita namin na may mga possible na tension, additional police personnel will be placed there. Pinaalalahanan din ng kapulisan na huwag makisangkot sa partisan politics, bagay na dapat din umanong sundin ng mga local chief executive. That includes even to the local government chief executives, kung may mga ma-involved man, dapat hindi sila magpapagamit. That is our instruction. If there are merong mga individuals or private chief executives na involved, so far we haven't received any report as to that effect. Mananatili namang nakataas ang heightened alert matapos ang eleksyon, lalo't kasunod nito ang undas at ang mahabang holiday. Ang kapulisan po ninyo ay hindi po bumababa yung alert. Parati po kaming alerto para makapag-enjoy po ang ating ang citizens natin ng kanilang holidays. So kung titignan po ninyo, it will be a very long weekend this end of the month. So niremind po namin yung kapulisan namin na huwag ibaba yung alert nila at patuloy po ang pagbabantay na gagawin nila para ma-maintain po natin ang peace and order sa kanilang respective na jurisdictions. Ayon pa sa PNP, bumaba ng 8.4% ang bilang ng krimen hanggang ngayong buwan sa tulong na rin ng mas panigting na seguridad na ipinatutupad. Patrick De Jesus para sa Bayan. Ulat Sports ulit tayo. Dahil hindi pa nagsisimula ang bagong season ng Philippine Basketball Association, maglalaro muna sa Maharlika Pilipinas Basketball League Playoffs ang 6'4" PBA All-Star na si Arwin Santos, na kabilang ngayon sa Pampanga Giant Lanterns. May ulat si Daryl Oclares ng PTV Sports. Matapos ang ilang buwang mga usap-usapan, naglalaro na sa Maharlika Pilipinas Basketball League Season 5 ang 6'4" forward na si Arwin Santos, na bahagi ng playoff campaign ng Pampanga Giant Lanterns ngayong season. Matatandaan na bago sumabak sa MPBL, nakasama pa si Santos sa Northport Batangbera sa isinagawang PBA on tour nito lamang nangaraang Hulyo. Nitong October 6 lamang ng opisyal na ianunsyo ng Giant Lanterns na mapapabilang si Santos sa kanilang lineup na target makuha ang kanilang pinakaunang kampyonato sa MPBL. Sa kanyang unang 2 laro para sa Pampanga, nakapagtala si Santos ng averages na 8.5 points at 4.5 rebounds. Sa eksklusibong panayam ng PTV Sports kay Santos, sinabi niya na unti-unti pa siyang nag-adjust sa kapunan na ilang araw pa lamang niyang nakasama sa ensayo. Ako lalo na ako dahil bago pa lang naman ako, mga 5 days pa lang ako nakapag-ensayo sa kanila. Hindi ko pa ganoon ka-adapt yung sistema ni Coach. Pero madali lang naman. Ang kailangan ko lang konting conditioning pa, palakas pa, strengthening.
Bilang isang veterano at 9-time PBA champion, nagbigay din ng payo si Santos sa kanyang mga kasulukuyang teammates sa Giant Lanterns kabilang na ang former Gilas Pilipinas stalwart na si Justin Baltasar. Lahat tayo, nilagay tayo dito ni Coach, di tatay ni Gob, dahil naniniwala sa kakayahan natin. So, dapat ipakita natin yon or mas dapat masigitan natin yung expectation niya kasi binuo niya itong team na to dahil gusto niya mag-champion. Sa ngayon, Pampanga pa lamang ang nakapasok sa semifinals ng MPBL Season 5 matapos nilang masweep ang Marikina Shoemasters sa quarters nitong nakaraang Biyernes. Darrell Oclares para sa Bayan. Naging baaksyon ang unang araw ng All-Filipino Conference ng Premier Volleyball League na nagsimula nitong linggo sa Smart Araneta Coliseum. Nakuha ng NX-led Chameleons ang kanilang unang panalo sa PVL matapos padapain ng Floor Defenders sa loob ng tatlong sunod na set, 25-18, 25-14 at 25-19. Sa ikalawang laro, pinangunahan naman ni 2023 PVL Invitational Conference MVP Ces Molina ang PLDT high-speed hitters na tinalo ang Signal HD Spikers 3-1. Wagi rin ang All-Filipino Conference defending champions Creamline Cool Smashers sa loob ng 4 na set kontra naman sa Choco Mucho Flying Titans. Magbabalik ang PVL sa darating na Martes kung saan unang maghaharap ang Cherry Tigo at Farm Fresh Foxies ganap na alas 3 ng hapon. Agad itong susundan ng F2 Logistics laban sa Akari Chargers at pagtungtong naman ng 5 p.m. Samantala, alas 8 naman ng gabi magsisimula ang Petrogas kontra Galleries Tower High Risers. Meron pa tayong sports balita. Tutok lang bayan. Abiso po sa mga motorista magpapatupad ng oil price adjustment ang mga kumpanya ng langis bukas October 17. Sa inilabas na advisory ng Caltex, Shell at Sea Oil, may 55 centavos na dagdag presyo sila sa kada litro ng gasolina. Meron namang 95 centavos na bawas presyo sa kada litro ng kerosene at diesel. May kapareho ring dagdag bawas sa presyo ng gasolina at diesel ang Petrogas at Clean Fuel. Asahan namang susunod na ring magpapatupad ng oil price adjustment ang iba pang mga kumpanya ng langis. Target po ng Department of Trade and Industry na mapalakas pa ang local halal industry sa bansa, kaya lumagda ang ehensya ng isang kasunduan upang matugunan ang tumataas nitong demand. Yan ang ulat ni Ryan Lasigas. Sa hangaring mas mapalakas pa ang halal industry sa bansa, inilunsad ngayong araw ng Department of Trade and Industry ang National Strategic Plan para sa pagpapaunlad pa ng local halal industry sa Pilipinas. Lumagda ng Memorandum of Understanding ang DTI at ang kumpanyang DKPO Fulfillment Company Incorporated. Target ng DTI na makalikom ng 230 billion investment at makagawa ng nasa 120,000 trabaho sa nasabing sektor sa loob ng 5 taon. Planong tugunan ang tumataas na demand para sa halal products at serbisyo mula sa domestic market ng Pilipinas. We're just starting. We've had preliminary discussions with our friends in Malaysia, and we'll build, our capabilities from there. Another starting point is the revival of the enterprises in Marawi City with the funding that's made available for that endeavor. So we'll have to start from those initial transactions and build up from there. We're giving ourselves 5 years to build the business, the halal business in the country. Ang Halal Industry Development Initiative ay bahagi ng 4 na prioridad ng DTI na kinabibilangan ng promoting regional development, attaining food security, upgrading, upskilling, at upsizing micro, small, and medium enterprises at job skills matching and skills upgrading. Hindi lang sa pagkain nakatutok ang gagawing roadmap dahil isasama na rin dito ang Islamic finance, travel and tourism, modest fashion, pharmaceuticals at cosmetics. Para maging vetted ka, kailangan mo lang meron kang order o may kontrata ka. Ganun kasimple lang yan. Kasi marami sa atin may order. Ang nangyayari, pinapasa lang natin. For example, may order kang 10 million o 5 million, hindi mo kaya. So you just pass it on. Diba? So,
ito talaga is what you call is an excess opportunity sharing program. We need to create an ecosystem that is acceptable to all, population of a country. In Malaysia, halal is accepted by everyone, be it Muslims and non-Muslims. And here, I think it's important that we promote this to the whole population. Inaasahang aabot sa 7.7 trillion US dollar ang halaga ng global halal market. Mas mataas ito sa naitala noong 2015 na umabot lang sa 3.2 billion US dollar. Ryan Lisiges para sa Bayan. Kumbinsido si Senator Bato de la Rosa na isang kulto umano ang Socorro Bayanihan Services Incorporated o SBSI. Paimbestigahan naman sa NBI ang posibleng kaso ng abortion sa lugar dahil sa dami ng mga batang nakalibing sa sitio Kapihan. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas. Kumbinsido si Senator Ronald de la Rosa na isa umanong kulto ang Socorro Bayanihan Services Incorporated kahit hindi pa tapos ang investigasyon ng Senado. Talaga lumalabas sa kulto ito by all definitions, by all elements of a cult. Andon, makikita mo sa SBSI. Yung strict reverence to a single personality. Yan yung kulto eh. Yun lang, yung pagiging, yung paghihil niya kuno sa pagiging quack doktor doon sa mga naniwala mga tao, pinapainom sa kanila yung tae ng kambing. So that's just very, very unsanitary. So hindi mo pwedeng ipainom yan kung hindi talaga kulto yung miyembro ng kulto yung umiinom. Sino bang matinong tao na iinom? Isa rin sa napansin ni De La Rosa sa pag-iinspeksyon sa lugar nitong weekend ang posibilidad ng mga kaso ng abortion dahil sa natuklasang libingan ng maraming bata at ang iba ay sanggol pa lamang. Posible mangyari kasi wala pa namang allegation na about abortion, no? Pero baka nangyayari yun dahil ngayon nga, puro tag one day pa lang, yung anak kayo namatay agad. Yung nga, kaya nga sabi ko sa NBI, imbestigahan ninyo. At merong kwan doon, merong minor de edad na nagsabi doon sa committee hearing na hindi niya alam na buntis na pala siya. Hinggil naman sa posibilidad na may private army at shabu laboratory sa Kapihan, ayon sa senador. So far, wala tayong nakita about private army. Kung meron man, sigurado ako, alam na nila yung arrival natin. Kung meron man, nilinis na nila yon. Hindi ko rin masabi na naitago nila. Hindi ko rin masabi na meron na naitago nila. At hindi ko rin masabi categorically na talagang wala as in zero. Posible namang imbestigahan din nila De La Rosa ang napaulat na tila may sister group ang SBSI na nasa kanlurang bahagi ng Socorro. Basically parang the same, no? Sabi pa nga mas malala pa daw doon dahil nga aside na bawal pumasok yung outsider, meron silang sariling gobyerno doon, may sariling currency. May sariling currency sila doon. Hanggat hindi umano nagsasabi ng totoo si J. Renz Kilario o mas kilala bilang si Senyor Aguila na leader ng grupo at 3 iba pang leader ng SBSI na nakadetine ngayon sa Senado, ayon kay De La Rosa, mananatili pa sila rito. Daniel Manalastas para sa Bayan. Samantala, pinag-aaralan na ng Korte Suprema ang paggamit ng artificial intelligence para sa mas mabilis na paggawad ng hustisya. Yan ang ulat ni Luisa Erispe. Sinisimulan na ng Korte Suprema ang mga hakbang upang ilapit sa publiko ang mga mas madali at mas mabilis na proseso ng pagsasakamay ng hustisya sa bansa. Ayon kay Supreme Court Chief Justice Alexander Gismundo, gagamit na ng artificial intelligence ang mga hukuman. Bahagi ito ng Strategical Plan for Judicial Innovation 2022 hanggang 2027. In time, AI-enabled platforms for self-help and public assistance services will also be deployed. The court will put up kiosks in precincts and courts. The kiosks will assist the public as to court processes and procedures, provide answers to some of their queries, and the like. Sa bawat kiosk na ilalagay sa mga trial court, mabilis nang masasagot ang mga katanungan ng publiko hinggil sa status ng kanilang mga kaso na nakabinbin sa korte.
Magkakaroon rin anya ng transparency sa mga dokumento na maaaring ma-access ng publiko. At higit sa lahat, mas madali na ang komunikasyon dahil makakaintindi ng iba't ibang lengguwahe at dialekto ang bawat kiosk. Magiging malaki ang ambag nito sa pagpapalawig ng judicial systems sa Pilipinas. The experience of developing countries has proven that technological advances can assist in improving institutional reforms and enhancing their impact. These include the strategic use of information and communication technologies, ICT, in improving access to justice, resource utilization, and planning, administration, efficiency, and transparency of the system. Pero hindi naman anya dapat mangamba ang mga clerk at court stenographers sa mga korte dahil hindi naman sila mawawalan ng trabaho, bagkus mapapadali pa at mapapabilis ang proseso. Mababawasan din ang tambak ng mga nakabinbing kaso sa mga korte. Luisa Erispe, para sa Bayan. Abiso sa mga motorista, epektibo na bukas ang dagdag na toll sa SC Tex. Alamin kung magkano sa ulat ni Bien Manalo. Simula bukas, October 17, tataas ang toll sa Subic-Clark-Tarlac Expressway o SC Tex matapos ang provisional approval ng Toll Regulatory Board. Ayon sa North Luzon Expressway, 2020 pa ito naghain ng petisyon at dapat ay noon pang August 16 ipinatupad ang toll hike pero ipinagpaliban lang ito. Pero dahil provisional lang ang aumento sa toll, ay muli rin itong pag-aaralan ng TRB. Para sa mga sasakyang magmumula sa Tarlac City hanggang Mabalacat, Pampanga, 25 hanggang 75 pesos ang posibleng dagdag depende sa klase ng sasakyan. Mula naman Mabalacat hanggang Tipo Hermosa sa Bataan, tataas ng 40 hanggang 141 pesos. At mula Tipo hanggang Tarlac City, 65 hanggang 196 pesos ang aumento. Ayon sa TRB, posible pa umanong masundan ang naturang toll hike sa mga susunod na taon. Kasunod nito, tiniyak naman ng pamunuan ng NLEX na mananatili ang kanilang paghahatid ng dekalidad na serbisyo para sa mga motorista. Patuloy din ang kanilang ginagawang pagsasaayos para sa mas ligtas, maginhawa at mabilis na biyahe sa SC Tex. Samantala, epektibo na kahapon sa ilang toll plaza ng NLEX ang 100% Radio Frequency Identification System o RFID cashless payment dry run. Kabilang dito ang Balintawak, San Simon Southbound Exit, Porac at Florida Blanca. Nadagdagan pa ang cashless collection dry run sa ilan pang toll plaza sa NLEX kasama na ang Ciudad de Victoria Northbound, Ciudad de Victoria Southbound, Santa Rita Northbound, Pulilan Northbound, Pulilan Southbound, San Simon Northbound, Mexico, Dau Southbound, Tabang at Angeles. Habang sa SC Tex, ang Dolores at SFEX. Bien Manalo para sa Bayan. Nagkasundo ang DNR, DPWH, mga LGU at isang pribadong kumpanya para sa proyektong Adopt a River para maisaayos sa mga ilog at maiwasan na mga pagbaha. Yan ang ulat ni Rod Lagusa. Taon-taon na lang problema ang pagbaha sa iba't ibang bahagi ng bansa. May bagyo man o wala. Tulad na lang dito sa Metro Manila at Karatig Probinsya. At isa sa pinagmumulan nito, tuwing umaapaw ang mga ilog. Kaya upang maibsan ang baha, may koordinasyon na ang pribadong sektor sa pamahalaan. Una na nakipag-ugnayan ng San Miguel Corporation sa DENR at DPWH, maging sa lokal na pamahalaan ng Pampanga, Cavite at Navotas sa pagsasaayos ng mga ilog sa kani-kanilang mga nasasakupan. This partnership enables the DNR to achieve three main mandates by investing in allowing water to flow and impounding and collecting where it is needed. We would like to say that at the end of the day, our floodplains can be better managed. Our wetlands can be restored and enhanced. Wildlife refuge and sanctuaries can be established by this work. Walang gagastasin ang pamahalaan sa proyektong inaasahang makakatulong sa mga residente sa lugar. Kaya naman natin ginagawa to. Siyempre nakikinabang tayo sa bayan. Nakikinabang tayo sa mga negosyo natin. So ito naman yung pagbabalik sa ating mga kababayan. Ang budget usually ng mga dredging natin, mga 1 billion a year yan. Kanya lang, mas malaking trabaho ito ngayon, mas malaking
mas malaking volume, baka umabot ng 2 to 3 billion pesos a year yan. Sa bahagi ng Pampanga na nito lang ay matinding binaha. So hirap na hirap pong lumabas ang tubig coming from other municipality dahil silted po yung Pampanga River namin. So ang solusyon lang po talaga is malinis to, madisil to. Ito pong output nitong desilting project na to, makakabawas po sa problema sa baha sa probinsya ng Pampanga. Maging ang mga ilog sa Navotas at Cavite ay bahagi ng rehabilitation. 70% of our people rely on fishing-related industries. So we really have to take care of the environment and the water surrounding us. It's important that we continuously manage, maintain, and dredge the rivers. What they plan to do is solve the problem in the Veleta, the Rosario, General Trias, and Imus, which comprises maybe 10% of our land area, but comprises 90% of our floods. Ayon sa DPWH, lubos na makakatulong ang proyekto para masolusyonan na ang problema sa pagbaha. The initiative not only reflects commitment to the environmental stewardship, but also signifies dedication to preserving our rivers that have suffered the brunt of pollution and neglect of human activities. Lumagdang lahat sa Memorandum of Agreement kaugnay sa Adopt a River ng SMC para masimulan na ang pagsasaayos ng mga ilog at maiwasan na ang mga pagbaha na nakakaapekto sa buhay ng mga mamamayan. Rod Lugusad, para sa Bayan. Ngayong tapos na ang regular season ng Mobile Legends Bang Bang Professional League o MPL Philippines Season 12, tanging ang mga pinakamauhusay na koponan na lamang ang natitira. Pasok sa Season 12 playoffs ang defending world champion Echo, AP Bren, Blacklist International, RSG Philippines, Onyx at Smart Omega. Nasungkit ng Echo at AP Bren ang top 2 seeds na nangangahulugang makakatanggap sila ng bye sa first round. Maglalaban-laban naman ang seeds 3 to 6 sa isang single elimination tournament upang makausad sa susunod na round. Magsisimula ang aksyon ng MPL Season 12 playoffs mula ika-26 hanggang ika-29 na Oktubre sa EVM Convention Center sa Quezon City. Nagbanggaan sa isang maaksyong enkwentro ang Sun and Neo Phoenix ni 30 Ravenna at Kyoto Hanaris ni Matthew Wright sa Japan B-League. All-around performance ang pinamalas ni Wright at nagpaulan ng 7 3-pointer ang Pinoy sharpshooter at nakalikom ng 31 points, 6 assists, 5 rebounds at 2 steals. Subalit hindi ito naging sapat upang makuha ang palo. Sa tulong ng 17 puntos ni Ravenna, hindi nakaporma ang Kyoto. Sa huli, wagi ang Neo Phoenix sa score na 107-95. Dahil dito umusad sa kartadang lumubog naman sa 0-4 ang Kyoto. At yan ang latest sa mundo ng sports. Ako si Bill Velasco ng PTV Sports para sa Bayan. Samantala, pinanguna ng Philippine Coast Guard ang isinagawang vessel tour sa BRP Teresa Magbanwa ng mga kabataan na mula sa World Vision at Star Magic. Silipin natin yan sa ulat ni Soo Jin Kim. Nagsagawa ng isang vessel tour ang BRP Teresa Magbanwa habang ito'y nakadaong sa Pier 13 sa Maynila. Pinangunahan ni Coast Guard Commander Artzel Anaca ng tour kung saan inikot nito sa barko ang mga kabataan mula sa World Vision at Star Magic. Ayon kay Anacan, layon nila na maging pamilyar ang lahat lalo na ang mga kabataan sa papel na ginagampanan ng Coast Guard at ng BRP Teresa Magbanwa. Ngayon may tinatawag tayo na yung vessel tour sa mga guests na organized ng headquarters. So ang purpose naman nito is ma-appreciate naman nila yung role o yung trabaho ng Coast Guard sa not only sa West Philippine Sea but sa bansa. Ang BRP Teresa Magbanwa ay hango sa bayaning si Teresa na isang Ilonggo mula sa isla ng Panay. Ang BRP ay kagagaling lamang sa designated patrol area nito, ang Coast Guard District sa Palawan na nakaistasyon sa Puerto Princesa. Ang role naman namin is pagkandak ng maritime patrol sa West Philippine Sea, pero in addition sa dyan, meron kaming natawag na monitoring na lahat ng barko na dumadaan sa west of Palawan. So we render assistance sa lahat ng vessels na in distress na dumadaan.
So, we are equipped ng sophisticated communication and monitoring equipment. Nasa Manila Port ang BRP para sa maintenance nito. Ganun pa man, naka-standby lamang ang barko sakaling kailanganin ito sa West Philippine Sea. Patuloy rin silang nag-aabot ng tulong sa mga persons in distress na kanilang makakasalubong tuwing patrol. Isa sa pangunahing katangian ng BRP Teresa Magbanwa ay ang kanyang decompression chamber at medical room on board para sa mga survivors. Hinihikayat ni Coast Guard Commander na sumama ang mga makabayan sa pagko-Coast Guard. So sa mga patriotic dyan na gusto serve sa ating bansa, the best siguro na recommend ko is you join the Coast Guard. So you visit all the islands o far-flung islands and areas ng Coast Guard ng Philippines for free. Sabihin dito units sa college, pero mayroon siyang mga NC2 or sub. ₱47 million pesos na jackpot prize ng Super Lotto 649. Ang nakuhang winning numbers ay 47, 35, 2, 13, 38, 17. Habang nasa 4 na po namang mananaya ang nakakuha ng second prize kung saan nanalo sila ng tig 50,000 pesos. Wala namang nanalo sa Autolotto 658 na may winning numbers na 56, 53, 40, 6, 35, 42 at jackpot prize na umaabot sa higit 49 million pesos. Kaya't bayan, taya lang ng taya at baka kayo na ang susunod na maging instant milyonaryo. At yan po ang mainit na balita ngayong Lunes. Ako si Dayan Querer para sa Bayan. At Bayan, 70 days na lang, Pasko na! Hanggang bukas, ako po si Aljo Bendijo, kasama ang buong bayan para sa Bagong Pilipinas! Ngayong Lunes sa On Assignment. Marami rin po kasing mga magugulay dun sa amin, sa Mindoro, na hindi po lahat nababawi ang kanilang gastos. Mahal din po ang mga gamit sa pagtatanim. Dahil po sa kadiwa, makapagtatapos po ang aking anak ng pag-aaral. Ngayon lang talaga po nangyari na winash out kami ng papuntang dagat po. At pag ganito mga season na talagang tag-ulan, talagang they are the ones na talagang lagi natin sinasagip. Nagkakaroon tayo ng preemptive evacuation. Ngayong Lunes, alas 8 ng gabi, dito sa inyong People's Television. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Welcome to ASEAN Women Entrepreneurship Program. Through this program, you will see the efforts of women entrepreneurs in ASEAN member states who are achieving in their respective business field with creative idea. ASEAN has over 600 million population and it is one of the largest economies in the world. In accord with the economic growth in the region, the women participation in the business sector plays one of the crucial roles. Now, women in ASEAN contribute their efforts significantly to support the economic progress of their countries through their own businesses and SMEs. You will enjoy sharing business experience and knowledge of ASEAN women, enhancing entrepreneurship and gender equality, and creating a business environment led by women through the program. It will highlight the role of ASEAN women entrepreneurs and share their experience, how they have overcome challenges for their success to the viewers. Let's enjoy the programs of ASEAN member states. Persembahan dari My Miat Wasong, Modernized Tradisional Myanmar. This is designer Mimya Wazu, who is capable to show off Myanmar's unique and eye-catching traditional costume ornamented with gold embroidery to the world. It cannot be denied the fact that Mimya Wazu is a designer who penetrated into Myanmar's designer world with her imaginative and exceptional designs. She has been familiar with the swing art since young, and this art is her hobby. She became a successful designer gradually by trying it honestly. တကယ်အရန်ဝါသနာပါတာဒီအလုပ်ဆိုတော့အိမ်ကိုပြောရဲပေါ့နော်ဒီဟာကိုတနန်းချောင်းတစ်ခုမှာတော့တက်ချင်တယ်စနစ်တကျလေးတက်ချင်တယ်ပြီးရင်ဒီအလုပ်ကိုလုပ်ချင်တယ်ပေါ့အဲ့တော့ဖေဖေကတော့အရန်အားပေးတယ်မင်းကလေးပေါ့နော်မင်းကလေးဆိုသူအပြင်ထွက်တာလည်းမကြိုက်ဘူးဒီအသက်မွေးဝမ်းချောင်းဒါလေးကကောင်းပါတယ်ပေါ့အဲ့လိုဆိုပြီးတော့ဒါကိုပဲရွေးချယ်တယ်ရွေးချယ်တော့စင်တီမီတာနဲ့တနန်းတက်တယ်တနန်းတက်ပြီးသွားတဲ့အချိန်မှာတော့ဒီ2007လောက်မှာစိုင်းစားဖွင့်တယ်ပေါ့အိမ်မတိုင်ခင်ကတော့ဒါဆွေမျိုးတွေတငယ်ချင်းတွေကိုချုပ်တယ်အိမ်နီးနားချင်းတွေချုပ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးနဲ့ဒီအိမ်ကနေစပြီးတစ်လျှောက်လုံးဒီဇိုင်းမဲ့ဒီအလုပ်ပဲလုပ်သွားခဲ့တာပါရှင် Her outstanding creations are exclusive design of traditional costume in combination with excellent embroidery skill that makes her dresses unique ones. In 2011, she was invited to participate in a fashion show in Bangkok, and she tried to create Myanmar's gold embroidery on the costumes. That is the main claim to her fame, and it represents her symbol all the way through. ရွှေကြည်ထိုးကိုနိုင်ငံခြားကနေပြီးတော့ဒီကိုမြန်မာပြည်ကလုပ်တယ်ဆိုတာကိုသိစေချင်တဲ့ဟာတစ်ခုတည်းနဲ့ဟိုဆို2011မှာအဲ့ဒီရွှေကြည်ထိုးတွေစပြီးတော့လုပ်ဖြစ်တယ်ပေါ့ရွှေကြည်ထိုးကတော့ဒီမြင်နေကြပုံစံတွေကတော့မထူးဆန်းဘူးဒီလိုရွှေကြည်ထိုးတွေသွားတယ်ဒါပေမဲ့ရွှေကြည်ထိုးကိုလူပုံနဲ့အင်ဂျီအဝတ်စားမှာလုပ်တာကြတော့အဲ့ချိန်မှာမလုပ်ကြသေးဘူးပေါ့နော်အဲ့လိုဆိုတော့မြန်မာချိတ်လူဟာမျိုးလေးတွေလည်းပုံစံပါတယ်နောက်ပြီးတော့ကြာလူတစ်ကိုယ်လုံးအယုတ်ပေါ့နော်ပကံခက်ပေါ့ပကံမင်းကလေးအယုတ်ကို dress မှာကပ်ပြီးတော့ဒီရွှေကြည်ထိုးနဲ့ပေါ့နော်စပြီးတော့ဒါနိုင်ငံခြားမှာစပြီးပြဖြစ်တယ်ပေါ့အဲ့ပွဲလေးကတော့2011 Biff and Bill ဆိုတဲ့ပွဲလေးပေါ့နော်အဲ့မှာစပြီးရွှေကြည်ထိုးတွေနဲ့စပြီးပြဖြစ်ပါတယ်ရှင် Her fashionable artworks have been an exceptional and intricate, which can grab the great attention by international communities. Her interest in innovative artwork has been firmly established, and she is able to introduce the elegant dressing style of Myanmar people to the world with her inspired idea. Along with her tapestry work, the art of painting and traditional utensils fashioned by her sister has been cherished and ordered by international clients.
Indonesia Fashion Week ကိုတော့ပြတဲ့အခါကျတော့ဒီထီးလေးတောင်နေဟိုးမနေတခါလေးရောင်းခဲ့ရတယ်အဲ့လိုပေါ့နော်နောက်သူတို့ဘက်ကနေမှာတဲ့ American ဘက်ကလည်းမှာတဲ့ပကြီးပိတ်စာကြတော့ပိတ်စာလိုက်ကိုသူတို့ကမှာယူလို့ကြတော့အဆင်ပြေတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီခါကျပကြီးအားကြတော့လေဟမ်မိတ်ဆိုရင်ရွှေကြည်တူလောက်တော့အရင်ဟိုမကြဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့နောက်ဟိုဒီဟမ်မိတ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီသူတို့ဟိုကိုယ့်ရဲ့လုံကြီးကိုသူတို့ပေါ်ဝါလေးတွေလုပ်တယ်အဲ့တော့ပိတ်စာတွေမှာတယ်ပေါ့အဓိကကြတော့အဲ့မှာကြတော့ကိုယ့်ရဲ့ဒီ Indonesia ဈေးကွက်ကကိုအဲ့ရနေစဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အခုအချိန်မှာတော့ဝါစုအနေနဲ့ဒီ brand ထုတ်တဲ့အခါမှာဒီပကြီးကိုပေါ့ဟမ်မိတ်ပကြီးနဲ့ပိတ်စာတွေကိုလုပ်ဖြစ်တယ်ဈေးကွက်မှာလည်းရောင်းဖြစ်တယ်နောက်ဒီဇိုင်နာလုပ်တဲ့ပွဲတွေပေါ့အဲ့လိုမျိုးလည်းရှိတယ်ဆိုင်မှာလည်းလာပြီးတော့ဝယ်လို့လည်းရ order မှာလို့လည်းရတယ်ပေါ့ She also participated in the Hong Kong Fashion Week in 2016 and the Indonesian Fashion Week in 2017, 2018 and 2019, representing Myanmar. She made her costume exhibitions over 50 fashion shows at home and abroad. Despite she has been struggling with difficulties, she can stand tall in the fashion world and she didn't give up on her ambition. She is pleased to create the glorious costumes with Myanmar traditional designs, and as a result, she has achieved many domestic awards. Design တခုထွက်ဖို့အတွက်တော့အချိန်အားဖြင့်ဘာတစ်ခုမှမလုပ်ရဘဲနဲ့ပုံမဆွဲရသေးဘဲနဲ့ဝါဆိုစိတ်တွေ2လ3လလောက်အရင်ဦးဆုံးဒီ idea ကိုအရင်ထုတ်ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့ထုတ်တဲ့အခါဖြစ်လာပြီးတေချာပြီးလှတဲ့ကိုကြိုက်တဲ့ design လေးဆိုရင်အရင် sketch လေးအရင်ဆွဲလိုက်တယ်အဲ့ sketch လေးရလာပြီးထွက်လာပြီးဆိုဒါအောင်မှတစ်ဆင့်ပြန်ပြီးတော့ပုံဖော်ရတော့မယ်ပုံဖော်တဲ့အခါမှာဘာတွေနဲ့သုံးမလဲဘာပစ္စည်းတွေနဲ့သုံးမလဲအဲ့လိုမျိုးပေါ့အဲ့လိုဆိုတော့ဟို handmade တွေသုံးတဲ့အခါမှာအချိန်အရမ်းကြာတယ်လူအင်အားလေးသုံးပါတယ်လူဒီဝတ်စုံတစ်စုံအတွက်ပေါ့အနေဆုံးဓာတ်နဲ့ချီလဲတလားဆိုတာဒါအနေဆုံးပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးလဲကြာတယ်ပြီးွားတဲ့ခါမှာအမအခါဘသူပကြီးဆွဲတယ်ပကြီးဆွဲလို့ရလာတဲ့ဟာမှာကိုကလိုက်ပြီးတော့ထိုးရတယ်ဟိုမှာရွှေကြည်ထိုးတွေနဲ့ထိုးမှာလားဒါမှမဟုတ်အထဲမှာ accessories တွေကဘာတွေထည့်မှာလဲအဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်အချိန်အားဖြင့်တော့တစ်စုံတော့ကြာတယ်လားနဲ့ချီကိုကြာပါတယ်ရှင် She now launches Happy Heart Brand and Design School and has been producing her own brand. She also disseminates fashion knowledge to Myanmar girls to cherish Myanmar traditions. ကိုကိုတိုင်းဒီအတက်ပညာကိုတက်ထားတဲ့အတွက်ကြောင့်တစ်ဖက်တစ်လမ်းကနေမိသားစုကိုဒါဟာအထောက်အကူပြုနိုင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါမျိုးလေးတွေးစီခြင်းနဲ့နောက်ဆုံးကိုသားသမီးရတဲ့ခါမှာကိုဒီအမွေကိုပြန်ပြီးတော့လက်ဆင့်ကမ်းပြန်ပေးနိုင်မယ်ဒါမျိုးပေါ့အဲ့ဒါမျိုးလေးတွေလည်းလုပ်စီခြင်းနဲ့နောက်ပြီးအသက်မွေးရန်ကြောင့်ပညာတစ်ခုတက်ထားတဲ့အခါမှာဘယ်တော့မှဒီကိစ္စမမှားပါဘူးပညာရွှေဦးလူမကိုပေါ့နော်ဒီအကြောင်းမျိုးကြောင့်ကိုအမျိုးသားဒီကိုနားမှာရှိခြင်းလည်းရှိမယ်မရှိခြင်းလည်းမရှိကိုမိဘကိုနားမှာရှိခြင်းလည်းရှိမယ်မရှိခြင်းသားသမီးလည်းနားမှာရှိခြင်းလည်းရှိခြင်းမှလည်းရှိမယ်ဒီအတွက်ဒီအမျိုးသမီးတယောက်ဟာဒီပညာကိုတက်ထားတဲ့အခါမှာဘလို့ပဲဖြစ်ဖြစ်ကိုယ့်ချောက်ကိုရက်တည်နိုင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့အတွက်ကြောင့်အမြဲလမ်းမထောင်နိုင်မယ်လို့ထင်တယ်သူ့နယ်ပယ်နဲ့သူမှာသူကအခက်အခဲတွေအများကြီးရှိမှာပဲကိုဒီနေရာကိုစပြီးလုပ်မယ်ဆိုရင်တော့နောက်ပြန်မလှည့်စေချင်ဘူးမင်းကလေးမှုလို့လေမင်းကလေးဒါသူ့နေရာနဲ့သူအများကြီးလုပ်နိုင်ပါတယ် We should be proud of the role of women in this changing age. Women are brilliant and are empowered in political, economic and social sectors. Likewise, the development of women's entrepreneurship is the main opportunity to create jobs and new businesses in Myanmar. The success and acknowledgement gained by designer Mimya Wazo should be taken as an exemplary for the rest of the womenfolk. They should also emulate the successful women from their environs in the field of their interest. If the business opportunities for the women can be promoted, will the women be able to move forward in leaps and bounds?
50 taon ng tapat na pagseserbisyo. Kailanman, kahit saan, para sa bayan. Reaching the Filipino from every corner of the country via terrestrial TV. In Luzon, PTV 8 Cordillera, PTV 4 Manila, PTV 4 Palawan, and PTV 4 Naga. In the Visayas, PTV 11 Cebu, PTV 2 Guimaras, PTV 10 Dumaguete, PTV 12 Calbayog, and PTV 8 Tacloban. And in Mindanao, PTV 11 Pagadian, PTV 11 Sibugay, PTV 11 Davao, PTV 8 Agusan del Sur, PTV 8 Cotabato, PTV 7 Zamboanga, and PTV 48 Davao del Norte. And through the power of 6 digital transmitting stations, PTV 14 Manila, PTV 42 Cordillera, PTV 46 Naga, PTV 42 Cebu, PTV 23 Guimaras, and PTV 45 Davao. Connecting with the rest of the world in the era of digital technology. Through the power of television and our extensive online network, we continue crossing borders to serve the timeless news and information, bridging public service through innovative programs, fostering pride in the Filipino, and inspiring the people to be active partners in nation building. Noon hanggang ngayon, kasama mong naglilingkod. PTV. Impormasyon ang bisa at lakas para sa isang bagong Pilipinas. Ang buwan ng Oktubre ay buwan ng komunikasyon. Sa panahon ngayon ng digital media, mahalagang maibigay sa bawat Pilipino ang totoo, wasto at tapat na impormasyon upang mapigilan ang paglaganap ng fake news. Kaya mga kababayan, maging mapanuri sa pagkonsumo ng balita. Siguraduhin lehitimo ang source ng impormasyong nakukuha. Palaging mag-fact check at huwag itong basta-basta i-share, lalo na kung ang source ay kahina-hinala. Isang mahalagang paalala mula sa PTV ngayong buwan ng komunikasyon. Minglawa, welcome to ASEAN Women Entrepreneurship Program. Through this program, you will see the efforts of women entrepreneurs in ASEAN member states who are achieving in their respective business field with creative idea. ASEAN has over 600 million population and it is one of the largest economies in the world. In accord with the economic growth in the region, the women participation in the business sector plays one of the crucial roles. Now, women in ASEAN contribute their efforts significantly to support the economic progress of their countries through their own businesses and SMEs. You will enjoy sharing business experience and knowledge of ASEAN women, enhancing entrepreneurship and gender equality, and creating a business environment led by women through the program. It will highlight the role of ASEAN women entrepreneurs and share their experience, how they have overcome challenges for their success to the viewers. Let's enjoy the programs of ASEAN member states. Meaty fish balls have been a popular food in Thailand for hundreds of years. It was originally introduced to the country by Chinese immigrants, right here in Chinatown, known locally as yawarat. Now, all these years later, this area is still teeming with delicious Chinese restaurants, as well as their famous fish balls. One of the most successful shops that has gained a national reputation is Yu Fishball.
run by a third-generation heir of the original business, Keyun Chok Lam Lerd. However, initially, she wasn't accepted by her older generation, who didn't think the business could be run adequately by a woman.ยุเกิดมาในกาละมังลูกชิ้นตื่นขึ้นมาเนี่ยค่ะก็จะมีลูกชิ้นเรียงรายเลยชิ้นบ้านเราป๊อปปูล่ามากนะแบบว่าขายก๋วยเตี๋ยวอยู่เนี่ยคือแบบ3 ชั่วโมงก็หมดแล้วก็คนซื้อแม้กระทั่งน้ำซุปเนี่ยมัน very success พอเราโตขึ้นใช่ไหมคะป๊ามาคิดว่าเฮ้ยแบบอยากให้รีบเรียนจะได้ทำนู่นทำนี่ทำนั่นเราก็โอเคเราก็เรียนพอเรียนจบปุ๊บป๊าบอกว่าไปต่อโทแล้วกันไปอยู่อังกฤษหนาวมากแล้วก็แบบคิดถึงก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปร้อนๆบะหมี่อะไรเงี้ยมันน่าจะดีนะถ้ามันมีขายทั่วโลกรู้เลยว่ายังไงก็ต้องทำร้านลูกชิ้นก็เลยบอกกับทางป๊าว่าเนี่ยป๊าหนูจะออกมาทำร้านก๋วยเตี๋ยวนะป๊าก็ถามว่าออกมาทำที่ไหนหรอก็ฝั่งตรงข้ามร้านป๊าไงอะไรนะเอ็งบ้าเปล่าเป็นไปไม่ได้ป๊าก็งอนไม่อยากให้ทำอ่ะก็บอกป๊าว่าป๊ายูอยากทำจริงแล้วลือจะใช้ชื่ออะไรใช่ป่ะยูก็เลยบอกว่ายูจะใช้ชื่อยูลูกชิ้นป่าวันที่เปิดร้านเนี่ยค่ะก็มีคนเพียง1 คนที่เป็นพนักงานนอกนั้นนะคะก็จะเป็นเพื่อนหมดเลยมาช่วยก็เลยกลายเป็นว่าธุรกิจของเราค่ะเติบโตด้วยมิตรภาพของคำว่าเพื่อนมาช่วยทุกวันจนกว่าที่เราจะมีลูกน้องขายวันแรกเนี่ยคือด้วยความที่เพื่อนเยอะหรือยังไงไม่รู้ขายดีมากคือมาเท่าไหร่ก็หมดทำเท่าไหร่ก็ไม่พอจนกระทั่งแบบว่า3 เดือนนะคะโชคดีจริงๆก็คือตอนวันนั้นน่ะสก.พินิจเดินเข้ามานั่งกินร้านอยู่ท่านสก.ถามอยู่ว่ายูถ้าสมเด็จพระเทพท่านน่ะเสด็จที่ร้านยูจะเป็นยังไงยูนั่งอย่างนี้บอกว่าไม่เป็นไรครับเป็นลมก่อนแป๊บนึง คือดีใจมากเลยแกนะก็เลยแบบโอเคเราก็รู้แล้วว่าท่านจะเสด็จที่ร้านเราสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือยูก็เดินเข้าร้านปกติพอเดินก้าวมาถึงร้านใกล้ๆร้านเราทำไมแถวมันยาวขนาดนี้มันยาวแบบยาวไปถึงวงเวียนโอเนี่ยยาวแบบยาวจริงๆยาวแบบตกกระจายอ่ะนึกออกป่ะไม่คิดว่าจะเป็นแถวร้านเราอ่ะแล้วคือคนแบบเยอะมากก่อนหน้านั้นที่ป๊าไม่คุยด้วยอะฮะป๊าไม่คุยอะไรกับยูเลยจนกระทั่งวันนั้นอะตอนที่ยูเดินเข้ามายูตกใจนะที่พ่อยูเนี่ยมายืนคุมเก๊ะเราเห็นครอบครัวเราทุกคนน่ะมาช่วยเราแล้วก็โอ้โหแบบดีใจมากเลยอะแล้วก็ทำมาเรื่อยๆจากนั้นเองยูก็ค่อยๆขยายสาขาประมาณ20 สาขาค่ะเป็นยอดของการเติบโตแล้วก็ขยายโรงงานนะคะแล้วก็ไปดูในเรื่องของการส่งออกนะคะที่มาของยูลูกชิ้นปลาYule Fishball has gradually grown, winning numerous awards along the way. Now, it's recognized both in Thailand and abroad. Eventually, she also earned the respect of her family. In fact, she has used her experience in selling fish balls to expand into the health business as well. พอเราขายลูกชิ้นเนี่ยลูกชิ้นที่เราขายเนี่ยมันมากกว่า5 ตันต่อ1 วันแล้วลองนึกสภาพเลยค่ะว่าเราไม่ได้ใส่แป้งแล้วส่วนที่เหลือจากการทำลูกชิ้นปลามันเยอะมากตอนแรกค่ะตั้งใจว่าจะนำส่วนที่เหลือจากการทำลูกชิ้นปลาเนี่ยทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยเอาไปทำเป็นสแน็คแต่พอผลวิจัยออกมาเขาบอกว่ายุจะทำเป็นสแน็คทำไมในเมื่อมันเรียกว่าไมโครคริสตัลไลซ์ไฮดรอกซิอะปาไทส์มหาวิทยาลัยชั้นนำต่างๆที่อเมริกาเนี่ยก็รับรองและรับประกันว่าสิ่งนี้คือมันเป็นฟอร์มที่ดูดซึมดีที่สุดสามารถที่จะช่วยในเรื่องของกระดูกพรุนแล้วก็กระดูกหักยุอยากรู้ว่าสิ่งที่ยุทำเนี่ยมันจะช่วยคนได้จริงหรือเปล่าถ้าไม่มีการันตีมาเราจะมาบอกว่าของเราดีที่สุดไม่ได้ดังนั้นเองรัฐบาลเขาก็เห็นในจุดนี้ว่าเราไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยทั้งที่ของดีมากเขาก็เลยให้เราเนี่ยไปเป็นตัวแทนประเทศไทยแล้วก็ไปแข่งที่ยุโรปในเรื่องของฟอร์มโมเลกุลของแคลเซียมที่เราทำปรากฏว่าตอนนั้นเองอะค่ะก็ไปแข่งได้เหรียญทองระดับโลกมาในงานวิจัยระดับโลกเดียวที่คิดเลยว่าทำยังไงให้คนหายเนี่ยคือทำไงให้คนดีขึ้นจากการที่กินของเรา
นั่นคือ feeling ที่อยู่ในใจอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่ายุมีความสุขถ้าคนแบบว่าบอกต่อว่ากินแล้วหายปวดเข่าจังเลยอ่ะกินแล้วเดินขึ้นบันไดได้กินแล้วแบบเสียงไม่ดังกอบแก๊บพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวได้เนี่ยค่ะก็เป็นที่มาของ UNC ค่ะอาหารเสริมธุรกิจเนี่ยมันจะต้องมีวิกฤตอย่างช่วงนี้ก็จะมีวิกฤตของเรื่องโควิด20 สาขาถูกปิดไป15 สาขาในห้างดังนั้นเราจะทำยังไงเราต้องเอาลูกน้องเราให้ได้เชื่อว่าต้องรอดถ้าเราไม่เคยทำออนไลน์เรามาทำออนไลน์ไหมปรากฏว่ายอดขายอะค่ะโกรธของร้านนะคะทราฟฟิกของการที่เรียกแกร็บในช่วงของโควิดนะคะหรือว่า Delivery เนี่ยโกรธมันสูงนะคะสูงจนแบบว่าคิดว่ามันเป็นไปได้หรอ 116% ที่เพิ่มขึ้นจากการที่คนสั่งอาหารออนไลน์เนี่ยคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์ทางออนไลน์ปัจจุบันมีประสบการณ์ทางออนไลน์มากกว่า 52% นะคนทั่วประเทศไทยดังนั้นเนี่ยธุรกิจออนไลน์ยอดมันเติบโตสูงขนาดนี้แล้วมันก็เพียงพอกับการที่ว่าเราจะสามารถที่จะเลี้ยงลูกน้องได้จริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวกับว่าเราจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายเป็นเด็กหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจมันอยู่ที่ความเชื่อคนเชื่อว่าจะบินได้ก็บินได้คนเชื่อว่าจะทำอะไรได้ก็จะทำสิ่งนั้นได้คนมีความเชื่อก่อนแล้วค่อยทำสิ่งใดสิ่งนั้นเสมอดังนั้นเองยุก็เชื่อว่าถ้าเราเชื่อว่าเราเนี่ยทำอะไรอย่างตั้งใจความตั้งใจของคนนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ฉันนั้นค่ะWomen in some societies may often be looked down upon as merely followers. However, today, Gaeyoon Chok Lam Leut has proven that people can achieve success and do great things for their communities, no matter their age, gender, or social standing. Babiyahe ka ba patungo o palabas ng Pilipinas? Register muna sa etravel.gov.ph. Pumunta sa eTravel website o iscan ang QR code. Sagutin ang online form. I-screenshot o i-download ang iyong personal QR code. At i-present ito sa inyong airline representative bago sumakay at sa quarantine officer sa inyong pagdating. Kailangan mag-register sa loob ng 3 araw bago dumating sa Pilipinas. Gayon din sa mga Pilipinong aalis patungo sa ibang bansa. Ang e-travel registration ay libre at walang bayad. Ang Philippine One-Stop Electronic Travel Declaration System ay pinagsamang inisyatiba ng Department of Information and Communications Technology, kasama ng Bureau of Immigration, Bureau of Quarantine, Bureau of Customs, Department of Tourism, Department of Health, Department of Justice, at ng Department of Transportation. Limampung taon ng tapat na pagsiserbisyo, kailanman, kahit saan, para sa bayan. Reaching the Filipino from every corner of the country via terrestrial TV. In Luzon, PTV 8 Cordillera, PTV 4 Manila, PTV 4 Palawan, and PTV 4 Naga.
in the Visayas, PTV 11 Cebu, PTV 2 Guimaras, PTV 10 Dumaguete, PTV 12 Calbayog, and PTV 8 Tacloban. And in Mindanao, PTV 11 Pagadian, PTV 11 Sibugay, PTV 11 Davao, PTV 8 Agusan del Sur, PTV 8 Cotabato, PTV 7 Zamboanga, and PTV 48 Davao del Norte. And through the power of 6 digital transmitting stations, PTV 14 Manila, PTV 42 Cordillera, PTV 46 Naga, PTV 42 Cebu, PTV 23 Guimaras, and PTV 45 Davao. Connecting with the rest of the world in the era of digital technology. Through the power of television and our extensive online network, we continue crossing borders to serve the timeless news and information, bridging public service through innovative programs, fostering pride in the Filipino, and inspiring the people to be active partners in nation building. Noon hanggang ngayon, kasama mong naglilingkod. PTV. Nightly greetings, one and all. William Theo here, and this is PTV News Now. Palestinians and migrants fleeing northern Gaza after Israel's heads up are either heading for less ravaged areas along the Strip, such as in the southern border in Rafah and Khan Yunis, a city 17.5 minutes or 30 miles away from the main city of Gaza. And yet Israel Defense Forces, or IDF, are not making it easy for fleeing Palestinians, with bombing attacks on Khan Yunis, where sizable groups of migrants from the north have shacked up with friends and strangers indefinitely or on layover en route to the southern border crossing at Rafah. This home of the Al-Shayr family in Khan Yunis was hit directly by airstrikes from the IDF and reduced to rubble, which scores of Palestinians have milled around to check for survivors or remains amid the ruin. Israel's ground offensive and incursion into Gaza was announced last week and extended over the weekend, but is expected to kick off anytime this week once evacuation of Palestinian civilians and foreigners are complete. Resupply missions to the BRP Sierra Madre and to Philippine detachments located thereabouts will go on, notwithstanding harassment and intimidation from the Chinese Coast Guard and militia vessels. The latest iteration announced by National Security Council Deputy Director General Jonathan Malaya in a public forum earlier today, and taking into consideration the latest high seas encounter in Rizal Reef over the weekend. On a routine resupply mission last Friday, the BRP Benguet was tailed and shadowed by a Chinese vessel on its way to Rizal Reef. Malaya said the Philippine Navy and Coast Guard will not be cowed and deterred by such bold and dangerous stunts meant to scare and discourage the country's sailors and national security patrols. Malaya questioned China's persistence in trying to hold on to what is clearly not theirs in the West Philippine Sea, with the 2016 Permanent Court of Arbitration ruling rejecting their bogus claims. In other news, French President Emmanuel Macron called for ruthless action against all agents of terrorist and extreme ideologies following the brutal stabbing of Dominique Bernard, 57, a teacher in the northern city of Arras on Friday, in which 3 others were also injured. Police have named the prime suspect and the knife-wielding attacker as Mohamed Moguchkov, 20, a Russian immigrant from the predominantly Muslim Northern Caucasus Republic of Ingushetia. Schools in France held a moment of silence about an hour ago in solemn remembrance and honor of Bernard's memory. Early class lessons in middle and high schools gave way to discussions on the attack and how to deal with it psychologically and how to protect themselves on similar or identical encounters. For his part, Macron called on law enforcement to comb through the files of radicalized individuals who could be deported, especially on youths ages 16 to 25 from
Caucasus. Last Friday's killing has put government on high alert with a troop deployment of 7,000 in and around schools for tighter security of students. At this juncture, we turn to our colleague at our Baguio City station, Ala Sunduan of PTV Cordillera. Ala? May bag-arabi Pilipinas. Saan nga apektado ti trapiko iti Baguio City tay aldaw? Gaputa awan kadagiti para publiko a jeepney ti nakipasat iti transport strike. Ti grupo a Manibela ti nang iduulo iti nationwide transport strike kas protesta iti naituding a deadline iti mandatory jeepney franchise consolidation into December 31 kan iti phase out iti traditional jeeps. Dakkel ti panagyaman dagiti commuter iti saan a panakipasad dagiti jeepney driver tigil pasada. Inaklon dagiti driver akasapulanda nga agbiyahe lata gaputa dakdakkel a protesta ti maawat da kadagiti apektado a commuter. Nupay subsuportaran ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ti panakitantan ti phase out ti traditional jeepneys. Nagyaman daytoy kadagiti jeepney driver a nagtuloy nga agpasada itangal daw. Kailangan pa rin ituloy para naman sa kabutihan ng ating kalikasan. At talagang importante na rin na maayos na rin at ma-modernize yung ating mga transportation, yung mga natin, public utility vehicles natin. Kailangan na rin. Pero yun lang, kailangan lang dahan-dahanin lang. Iti sa balya damag apektado ti implementasyon ti sitio electrification program iti Benguet gapu iti kinakurang ti pondo. Iti kaudyan na datos ti Benguet Electric Cooperative as of September 2023, 1,318 manibot iti 3,960 sitio iti Benguet. Ti awanan pay lang iti supply ti kuryente. Baban iti sitio electrification program na udian na pasilawan dagiti sitio iti bakon ken kibungan ita anawen. Inaklon ti bineko nga adupay dagiti nasken a masuplayan iti kuryente ngem kang runaan a parikot ti pondo. May sapay aparikot iti sitio electrification program ti terrain iti Benguet. Agkit daw iti kanayunan na pondo ti kooperatiba iti National Electrification Administration tapno may tuloy ti SET. We are again restricted by our budget. Even though Beneco is a 4 billion peso company, we are allowed by law to keep only 10% of that. So really, the 400 million or 10% of those sales is really for operations. We have no funding for renewable energy. Dagiti damdamag manipod dito'y PTV Cordillera. Siyak ni Ala Sunduan, naimbag arabi. And that's a wrap for tonight. We look forward again for your daily news breakfast this morning. And to remind you to stay informed, keep fit, be kind, be of use, and catch the news right here on PTV. William Theo here for PTV News Now. Good evening, everyone. PTV Consumer Watch, bantay presyo sa gasolina. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manunood. Mga balitang pinag-uusapan, mga storyang may kinalaman sa buhay ng bawat mamamayan. Yan ang mga kwentong ating ihimayin upang higit na maintindihan ng ating mga kababayan ang mga nangyayari sa ating lipunan.
Kasama ang mga tagapagbalita ng pambansang telebisyon, ako po si Maan Macapagal, on assignment. Malaki ang papel ng agrikultura sa ekonomiya ng bansa at sa bawat pagbungkal ng lupa ng ating mga kababayang magsasaka. Batid nila ang hirap sa kada pagbayo ng mga kalamidad sa kanilang mga pananim. Kaya naman inilunsad ng ating pamahalaan ang kadiwa ng Pangulo upang matulungan ang ating mga magsasaka na makabangon sa hagupit ng tadhana. Ang mga kwento sa likod ng ating mga kadiwa store, aanihin ni Joshua Garcia. Joshua, ang puna ng ilan sa ating mga mamimili, no, na parang hindi naman daw kumpleto yung mga paninda sa mga kadiwa at hindi rin nalalayo yung presyo sa palengke. Yes, nagkaroon ako ng pagkakataon dyan na matutukan niyang kadiwa. Depende kasi sa panahon, sa lagay ng klima. Dahil kung hindi magandang panahon, minsan hindi na ihahatid yung mga ibang angkat na gulay sa ibang kadiwa locations. At doon naman sa presyo, dumidepende rin sa lagay ng klima. Dahil pag masama ang panahon, may posibilidad nga na tumaas ang presyo ng ibang gulay. Naabot na ba ng gobyerno yung target, no, na bilang ng kadiwa stores sa buong kapuluan at talaga bang malaki yung naging benepisyo sa mga magsasaka, consumer at nagtitinda doon? Well, ayon sa Department of Agriculture, nasa mahigit 300 kadiwa outlet at pop-up store na meron sa buong bansa. At nadadagdagan pa ito sa pakikipagtulungan nila sa mga komunidad, sa lokal na pamahalaan at sa mga barangay na meron tayo. At pagdating naman sa benepisyo, kung nakikinabang ba yung ating mga magsasaka, mga consumer, mga nagtitinda, yan ang aking tinutukan sa On Assignment. Ang sabi nila, ang magtanim ay hindi biro. Sa bawat pagbubungkal ng lupa ng mga kababayan natin magsasaka, hindi nila alintana ang pagod at hirap upang makaani ng mga produktong kanilang ibabagsak sa mga pamilihan. Subalit sa bawat tama ng kalamidad sa ating bansa, ang ating mga magsasaka ang lubos na naapektuhan nito dahil sa pagkasira ng kanilang mga pananim. Bunsod ng pabago-bagong panahon, katulad na lang ng ilang mga bagyo na nagdaan ngayong taon, hindi na naging stable ang presyo ng mga pangunahing produkto, partikular na sa agrikultura. Ang dating tigsi 50 pesos mahigit per kilo ng mga gulay, ngayon ay naglalaro na sa mahigit 100 piso ang bentahan sa mga palengke. Mahigit doble ang itinaas na pwede na ring ipambili ng ibang pangangailangan. Kaya bilang tugon sa tumataas na presyo ng mga bilihin at upang matulungan ang ating mga magsasaka na makabangon mula sa hagupit ng tadhana, inilunsad noon ng Department of Agriculture ang Kadiwa ng Pasko na kinalaunan ay naging Kadiwa ng Pangulo. Dahil napakaganda ng feedback nung sa Kadiwa ng Pasko, noong November at December, ito'y pinagpatuloy ng ating Presidente para sa 2023 moving onwards. Nakakatulong talaga sa ating mga mamimili. Dahil dito po, nagkakaroon sila ng access hindi lang sa murang pagkain, kundi mga quality at sariwang agricultural products. Si Alan, isa sa mga magsasakang nagbabagsak ng kanilang mga produkto sa Kadiwa. Mula Alcala, Pangasinan, kanilang dinadala ang mga aning gulay dito sa Metro Manila. Kumpara sa dati, sila na ngayon ang direkta nagbabagsak at nagbebenta ng kanilang mga produkto. Di-deliver kami dati sa PAPTC doon sa Ordaneta. So mas gusto namin dito kasi kami na mismo yung nagne-negosyo or nagmamarket ng mga gulay namin. Ang sistemang ito ay malaking tulong sa ating mga magsasaka dahil sa mas lumalaki ang kita nila. Kadiwa is additional pwesto para sa kanila, and dito dahil nababawasan natin yung napakaraming trading layers, nakakapagbenta sila ng mas mura at
lumalaki ang porsyento ng kita nila kasi diretso na sila nakapagbenta eh. Hinahanapan natin sila ng magandang pwesto para makapagbenta. So, this is a win-win situation sa mamimili. Masasabi ko personally, nag-improve talaga. Then, sabi hindi lang para sa akin, pati yung mga kasama ko. Bari nakapag-employ na kasi kami ng mga katulad naming mga farm workers na napunta na rin dito, sila yung mga nagtitinda. Then yung financial namin, nadagdagan. Then yun yung dinadagdag namin again sa negosyo namin para mas marami kami masuplayan. Simula noong inilunsad ang kadiwa ng Pangulo sa iba't ibang parte ng bansa, napakarami na sa ating mga magsasaka at mamimili ang nabenepisyohan nito. Sa ngayon, nakapag-silbi na po tayo sa 103,000 households. Mahigit 35 million ang sales doon sa buong kadiwa ng Pangulo event na nagsimula noong nakaraang taon. Ito po ang patunay na yung kadiwa ng Pangulo ay nakakatulong talaga sa ating mga mamimili. Sa kasalukuyan, mayroon na nga abot sa mahigit 300 kadiwa ng Pangulo na matatagpuan, hindi lamang sa Metro Manila, kundi pati na rin sa ating mga probinsya. At ang mga ito ay patuloy na tinatangkilik ng ating mga kababayan dahil sa mura ang mga mabibili dito. Mas mura kasi dito sa kadiwa kaysa sa palengke. Mas fresh siya rito tulad sa ibang bilihan. Napakadami na namin nabibili kasi mura siya. Bukod sa sariwang mga gulay at prutas, fresh siya. Especially hindi lang sa gulay kundi pati sa mga fish products dito. Tapos may damit pa, may hopya. Ayon din sa Department of Agriculture, sila ay nakikipagtulungan sa mga ahensya ng gobyerno upang maparami pa ang mga kadiwa ng Pangulo sa buong bansa. Dahil kadiwa ito ng Pangulo, kasama dito ang mga produkto na binabantayan ng DTI, ang mga serbisyo ng DOLE, DSWD at DILG. So kami po ang magkakasamang ahensya dito and ang Office of the President, PMS. Kabilang din ang mga local government units sa mga katuwang ng Department of Agriculture upang mapalaganap ang national program na Kadiwa ng Pangulo para mas maparami pa ang makinabang dito. Susunod sa on assignment. Punan po namin ay 20,000. Pero po pag nalugi po, mga 10,000 po, pababa pa. Lugi po talaga. Nakita nila yung Kadiwa program nung panahon nila, nakita nila yung benefit ng program, no? Kaya sila yung very receptive dito. Saan mapapanood ang PTV? Sa bawat sulok ng Pilipinas, reaching millions of Filipinos across the country through the power of terrestrial TV. Abot na abot namin ang mga Pilipino para sa tapat na balita at impormasyon. Dito'y Cordillera, kan Intero ang Luzon. Da kami, timapang namnamaan. Sa aton sa Visayas, wala kami mapugong sa pagpaabot sa unsang hitabo. Dini sa Saad Ngayuta, Mindanao, PTV, pirmi maminaw para sa paghatod sa balita. Broadcasting in Luzon, PTV4 Manila, PTV8 Cordillera, PTV4 Naga, and PTV4 Palawan. In the Visayas, PTV11 Cebu, PTV10 Dumaguete, PTV2 Guimaras, PTV8 Tacloban, and PTV12 Calbayog. And in the heart of Mindanao, PTV11 Davao City, PTV8 Cotabato, PTV7 Zamboanga, PTV11 Sibugay, PTV11 Pagadian, PTV48 Davao del Norte, and PTV8 Agusan del Sur. PTV Regional Network, buong katapatang naghahatid ng balitang maaasahan para sa inyong pambansang TV. Katuwang din ng national government ang mga lokal na gobyerno upang mas mapalaganap at mas marami pang mabenepisyuhan ang kadiwa ng Pangulo. Isa ang lungsod ng Las Piñas sa mga local government unit na nagpatupad ng kanilang lokal na kadiwa na kinalaunan ay iniugnay na rin sa national program ng Department of Agriculture na kadiwa ng Pangulo. Actually, before pa pumasok ang Department of Agriculture, meron na kami tinatawag na Covered Court Palengke Project. Nagkaroon kami ng mga local vendors na pumipwesto sa ating mga communities, sa mga covered court ng kanilang mga lugar
So nung dumating yung Department of Agriculture sa kanilang offer ng kadiwa, no, madali na naming na-integrate yung kanilang mga cooperatives para makapagbenta dun sa mga already existing na mga communities. Currently, meron kami 2 na cooperatives from Mimaropa, no, naka-stay sila mismo dito sa Las Piñas. Isa si Irene Atilano sa mga magsasakang nabigyan ng pwesto sa local kadiwa sa lungsod ng Las Piñas. Mula sa kanilang probinsya sa Mindoro ay nakipagsapalaran sila ng kanyang asawa upang makabangon sa pagkalugi na dulot ng hagupit ng bagyo. Nung pong nadaanan ng bagyo po ang aming mga pananim, walang-wala po talaga. Dinaanan po, nag-landslide po yung sa ilog. Doon po dumaan sa mga pananim namin yung tubig. Walang-wala po talaga, wash out po lahat. Opo, lugi po talaga, lugi po. Nasisira po, wala po talagang mapapakinabangan. Maliban pa sa mga kalamidad, isa din sa problema nila noon ay ang hindi masyadong maibenta mga ani. Ay mahirap po kasi po wala po kaming dinadalhan na katulad po nito. Napakahirap po sa amin dahil sa doon lang po sa amin sa Mindoro namin tinitinda ang aming mga gulay. Hindi naman po lahat ay nabibili. Hindi po nababawi. Marami rin po kasing mga magugulay doon sa amin sa Mindoro na hindi po lahat nababawi ang kanilang gastos dahil po mahal din po ang fertilizer. Dumagdag pa rito ang pambabarat ng kanilang mga pinagbabagsakan. Pag dinadala po namin sa bayan ang aming mga gulay, mas kakaunti po ang kita. Kaya po nahihirapan po kaming itinda. May mga middleman po na hindi tama sa presyo. May mga inuupahan din po kami na mga taot. Ang puhunan po namin ay 20,000. Pero po pag nalugi po, mga 10,000 po, pababa pa. Para sa katulad ni Irene na tanging pagsasaka lamang ang pinagkukuhanan ng kabuhayan, napakahalaga na maibenta at kumita sa mga itinatanim nila. Lalo pat nasa kolehiyo na ang kanyang anak. Ay mahirap po magpaaral lalo na kung wala pong pagkukunan. Napakahirap po. Pero ngayon po na may kadiwa, malaking tulong po talaga sa amin. At noong sila'y mabigyan ng pwesto dito sa lungsod ng Las Piñas, kahit mahirap, ay kanila itong bukas palad ng tinanggap. Nung time po ng pandemic, mahirap pong iluwas ang mga gulay. Ngayon po, yung aking pong asawa ay siya po ang coordinator sa buong Oriental. Ang ginawa po niya ay namili po siya ng mga gulay sa mga farmers para mailuwas po niya dito sa Manila. Binigyan po kami ng Department of Agriculture ng truck para po doon po ikarga ang mga paninda na gulay na binibili po namin sa mga farmers sa Mindoro at yun po ang aming iniluluwas. Sa kasalukuyan, nakikituloy si Irene at ang kanyang asawa sa simbahan kung saan nakapwesto ang kanilang kadiwa store. At kumpara sa dati, masasabing mas gumanda ang kalagayan ni Irene dahil nakakatulong na sila hindi lang sa kanyang pamilya, kundi pati na rin sa kapwa nila magsasaka. Mas okay naman ngayon, nakakabayad sa mga bayarin. Yun nga, nakapagpaaral ng anak, nakakatulong na rin sa mga farmers. Ang mga programa ng Department of Agriculture tulad na lamang ng Kadiwa ng Pangulo ay isang pagpapatunay ng pag-agapay ng ating gobyerno sa ating mga magsasaka at mamimili. Napapansin natin, napakarami na nagkakadiwa, so dumadami na yung binebenta. Tinutulungan po natin sila, mapaganda at maparami pa po yung mga aanihin kasama ng mga regular programs ng Department of Agriculture. At dahil ito ay tinatangkilik at suportado ng mga lokal na gobyerno, mas marami pa sa ating mga kababayan ang nakikinabang dito. Direct na i-market ng ating mga farmer cooperatives yung kanilang mga produkto, so mas mababa talaga yung presyo. Samantala, umaasa rin ng DA na magpapatuloy ang kadiwa ng Pangulo sa mga susunod pang administrasyon dahil sa patuloy na ipinapakita nitong kapakinabangan sa bawat mamamayang Pilipino. Naniniwala po kami na hindi lang yung kasalukuyang programa ang magiging dahilan at ito po ay sigurado magtuloy-tuloy kasi maganda naman yung prinsipyo po ng programa. Kung mapapakita natin yung talagang benepisyo nito na inaanin ng ngayon na mamimili at ng magtitinda, kami po ay naniniwala na ito ay magtutuloy-tuloy. Nagpapasalamat din po ako
lalong higit sa ating Pangulo. Sana po suportahan niya pa po ang Kadiwa. Bigyan niya po kami ng tulong po para sa mga magsasaka, lalong higit po sa Oriental Mindoro. Ang mga programa ng ating pamahalaan, lalo na sa agrikultura, ay isa sa mga tinututukan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Paunti-unting pagsulong patungo sa maganda at maunlad na bagong Pilipinas. Josh Garcia, on assignment. Ang magtanim ay talaga namang hindi biro, kaya patuloy ang pagtulong ng ating pamahalaan sa ating mga magsasaka sa pamamagitan ng iba't ibang mga programang pang-agrikultura. Magbabalik ang On Assignment. Huwag tayo maging dayuhan sa sarili nating bayan. Karamihan sa amin ay nag-asawa na lang, walang pinag-aralan, hindi po kami educated. Bakit ipinanganak ako na IP ako na parang walang mga opportunity na para sa amin? Nagbabaon kami, kanin lang, ang ulam, bagoong, gano'n. Talagang wala nang kaya ang magulang ko. Hango sa kwento ng mga totoong tao. Tahanan ng mga award-winning documentaries. Public Eye sa PTV. Nagbabalik ang On Assignment. Taon-taon, laging problema ang baha sa tuwing sasapit ang panahon ng tag-ulan. At dito mismo sa Metro Manila, ramdam natin ang mabilis na pagtaas ng lebel ng tubig sa mga kalsada, dulot ng malakas na pag-uulan na talaga namang perwisyo, hindi lamang sa ekonomiya kundi pati na rin sa buhay ng ating mga kababayan. Baha, bakit hindi nga mawala? Yan ang tinutukan ni Rod Lagusan. Rod, lumalala ngayon yung mga pagbaha, di ba? Lalo kapag natapat ng rush hour at bumuhos ng malakas, kahit sandali lang yan, ha? Flash flood agad. Tukod ang trapiko, perwisyo nga sa ating mga publiko. Bakit nga ba nangyayari ito? May mga iba't ibang dahilan kasi kung bakit nagkakaroon ng baha. Kabilang na dito base sa isinagawang pag-aaral na tumataas ang level ng tubig ng dagat natin. Kaya pinaka-vulnerable dito yung mga nasa coastal areas. Meron din issue ng pagbaba ng lupa dahil sa excessive o sobrang pagkuha ng tubig mula sa lupa. At itong nararanasan natin tuwing umuulan kasi uulan ng mas malakas sa maiksing panahon na hindi na kinakaya ng mga outdated na nating mga drainage system. Kaya dahil dito nakafocus ngayon yung MMDA at LGU para masolusyonan ito sa pagsasagawa ng master plan kasi dapat na tayong mag-adapt. Yun nga, at syempre, lahat dapat ay magtulungan sa solusyon na yan sa baha. At paano naman yung pagsisikap ng ating gobyerno na isama yung ating publiko? Kasi ito talaga yung pinakamalaki, no? Tayo, yung nagkakalat nga naman ng mga basura, paano nahihikayat ang ating mga mamamayan na makiisa nga dito sa mga solusyon para malutas na yung mga pagbaha? Itong problema sa basura ay malaking problema pa rin, no? Kasama pa rin siya kung bakit nagkakaroon tayo ng pagbaha. Napakalaki ng inilalaang pondo dito ng pamahalaan. At yan ang mga issue na aking tinutukan sa On Assignment. Hindi na bago sa Pilipinas ang tamaan ng mga kalamidad. Taon-taon na nating nararanasan ito. Iba't ibang bahagi ng bansa ang apektado ng mga tumatamang lindol, bagyo o kahit malakas lang na pag-uulan na nagdudulot ng pagguho ng lupa at maging pagbaha sa mga probinsya o kahit dito sa Metro Manila. Umulan lang ay marami ng bahagi ng Kamaynilaan ang lumulubog. Kaya hindi na nagugulat ang ilan. Alam na nila kapag umulan ng malakas, baha na ang kasunod nito. Tanong tuloy ng ilan, baha, bakit di nga mawala?
Ayon kay Dr. Fernando Seringan, professor mula sa Marine Science Institute ng UP Diliman at akademisya ng National Academy of Science and Technology ng DOST, may iba't ibang dahilan kung bakit bumabaha. Ang isang dahilan ay dahil sa buhos ng ulan na napakatindi sa maiksing oras, kung kaya hindi nakakayanan ng natural drainage at hindi nakakayanan ng man-made drainage na matanggal ang tubig, no? Na mabilisan. Subalit sa iba't ibang lugar, pwedeng may iba't ibang kadahilanan na dumadagdag doon sa sanhi ng pagbaha dahil sa malakas na buhos ng ulan. Base sa kanilang pag-aaral, nakita nilang bumababa ang lupa sa Kalakhang, Maynila, Bulacan, Pampanga at bahagi ng Bataan. Isa sa rason ng pagbaha, paliwanag niya, ang paglubog ng lupa ay maaring dahil sa natural compaction. Kung ang mga sediment, no, ang mga putik, pinagpatong-patong natin through time, dahil sa sariling bigat ng sediment ay napipipi yung mga nasa ilalim. At kung walang bagong sediment na papatong doon sa kung saan lumulubog na yung sediment, magkakaroon ka ngayon ng espasyo na magiging available para sa tubig. Pero may ginagawaan niya mga tao na nagpapabilis dito. Tulad nila ng sobrang groundwater extraction o pagkuha ng tubig mula sa lupa na nagiging dahilan ng mabilis na paglubog ng lupa, ang drought subsidence. Kasabay pa nito ang pagtaas ng level ng tubig na epekto ng global warming at ang mga lugar na nasa tabing dagat ang pinakalantad sa epekto ng pagbaha. Isa na dito ang pamilya ni Cristina na nakatira sa tabi mismo ng Manila Bay. Dito nakatirik ang kanilang barong-barong na bahay sa Isla Puting Bato sa Tondo, Maynila. Gamit ang kahoy ay nakatayo sa tubig ang kanilang bahay. Pero nito lang unang linggo ng Oktubre ay nasira ito matapos tamaan ng malakas na alon. Kwento niya, sa tagal niyang nakatira dito, halos magtatatlong dekada na, ay ngayon lang ito nangyari sa kanila. Dahil kapag may bagyuan niya, nakakabalik pa sila. Madalas naman niya inaabot ang sahig nila kahit mataas nito, lalo na kapag high tide sa lugar. Pag tumataas po yung dagat, papatungan po namin mga paleta, yung mga bata, sila lang po yung pinatutulog namin kasi kami po, hindi kami matutulog, babantayan po namin kasi hindi po kami may hindi pa tataas yun. Kasi tataas kasi po, pag tumaas, may kasama po pong alon. Diyan po yung buhay namin, diyan po nag-aaral ang mga bata, tapos dito rin po nagtatrabaho yung mga asawa namin, at kahit paano po may extra po kami pagbabalat-balat ng bawang. Hindi na napigilan ni Cristina na maging emosyonal dahil halos wala kasi silang naisalba. At ngayon ay pansamantala silang nanunuluyan sa evacuation center kasama ng mga kapitbahay niyang nawalan din ng bahay. Yung bahay na po, wala na po, inalo na po, wala na yung mga kahoy. Hirap na po kami. Mga bata hindi na po nakakapag-aral. Yung mga asawa po namin, nahihinto na po sila sa trabaho. Papasok sila, tapos hihinto. Na talaga pong nahihirapan na po kami, kaya gusto nga po namin sana na kung meron pong mga bukal sa loob na matulungan kami, sana po makatayo ulit po kami doon para makapagsimula po kami. Hiling niya na matulungan silang mabigyan ng matutuluyan, pero anya wag sanang malayo lalo't nandito nila ang kanilang pinagkakakitaan. Dito dating nakatirik ang bahay nila Cristina sa Isla Puting Bato dito sa Tondo, Maynila. Madalas na problema ng mga residente dito ang high tide na kuminsan ay may dalang malakas na alon. Kapag may bagyo, mas nalalagay sa panganib ang kanilang buhay. Kung ang lugar ay nasa coastal area, lumulubog, maski na walang ulan, nakita namin na high tide lang, walang ulan, ang mga lugar na lumulubog ay inaabot ng high tide. Na dati naman, kung tatanungin mo ang mga nakatira doon sa lugar, noong bata pa sila years ago, even with high tide, hindi naman sila inaabot. Anya kapag sinabayan pa ng malakas na ulan ang high tide, asahan na ang mas mataas, malawak at matagal na pagbaha. Sa bahagi ng lokal na pamahalaan ng Maynila, tinutulungan naman sina Cristina at ang kanyang mga kapitbahay na nawalan ng bahay, tulad ng pagbibigay ng pagkain. Sa kabuuan, nasa 12 pamilya ang naapektuhan ng malakas na alon, kabilang na sina Cristina. Yung mga barangay officials dyan talagang binantayan na para wala na magtayo uli. Kasi very dangerous. At palagay na natin, at least yung mga bahay na at yung mga buhay na nandyan na nasa coastal areas na yan,
Actually, no, we are always keeping and guiding yung mga barangay officials na talagang political will naman din nila yan. Saka we always keep reminding them na dapat talaga may mga purok leader kasi sila dyan eh. So yung mga purok leader talaga, sila yung nagbabantay dyan para to ensure na wala na magtatayo ng mga bahay dyan. Ang mga nakatira dito ang laging pinupuntahan para sa preemptive evacuation para matiyak ang kanilang kaligtasan. As we observe, no, tulad niyan, no, wala namang bagyo. Pero malalakas ang alon. Tapos sumasabay ang high tide. Talagang wala na. Talagang siguro as I observed, talagang yung panahon ngayon, konting ulan, konting malalakas na alon, tapos sabay mo ng high tide, talagang makakasira na may mga damages na tayong makikita at mararanasan. Pagka nagsasabi ng barangay na, sir, high tide, pero yung high tide dito mas mataas ngayon. So nakikita na talaga natin yung effect ng climate change na talagang iba yung dati sa situation noon compared dito sa situation ngayon. Talagang mas kailangan natin talaga silang ilikas kagad. Ayon kay Dr. Siringan, halos 1 sentimetro kada taon ang average na pagtaas ng dagat sa kapaligiran ng Pilipinas. Hindi mo masasabi na ang pagtaas ng dagat ay mabagal. Ito ay mabilis, no? Within our lifetime, people living along the coast would feel it. Dito sa Pilipinas, umiinit ang tubig. Bahagi ito ng global warming na sinasabi natin. At dahil sa umiinit ang tubig, ay umaalsa ang tubig. Dahil umaalsa ang tubig, tumataas ngayon ang tubig. No? Anya, mabilis ang rate ng pag-init ng tubig sa paligid ng Pilipinas. At dahil narito na ang sitwasyon na ito, suhestyon niya hanggat maaari ay iwasan ang tumira sa tabi ng dagat. Susunod sa On Assignment. Nakita nila, isa sa mga observations nila, kung kailan umuulan, malakas ang ulan, isinasabay yung paghagis ng basura sa mga waterways para maanod palayo sa kanilang mga bahay. Minsan naman, inilalabas na nila, hindi pa tamang oras ng pagtatapon. Pag umulan, naaagos eh. Ang nakuha namin doon sa may Aguinaldo White Plains ay tipak-tipak na bato at isang buong plywood. Mga serbisyo ng pamahalaan ipararating sa mamamayan. Diretsahan ang usapan mula mismo sa kinauukulan. Samahan niyo po kami sa pagbibigay linaw sa mga mahalagang isyong pambayan, kasama ang mga iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Dahil sa pagkakaisa at pagtutulungan, sama-sama tayong haharap sa isang bagong Pilipinas ngayon. Bukod sa pagbaba ng lupa, pagtaas ng tubig, malaking bahagi pa rin ng baha ang pagbara ng mga basura sa mga drainage system na kadalasan ay nagiging sanhi ng pagbaha sa mga lansangan. Ayon sa MMDA, kasama ang basura pa rin sa nagiging sanhi ng mga baha na siyang bumabara sa mga daluyan ng tubig. Ayon kay MMDA Chairman Don Artes, halos 2 bilyong piso ang nakalaan sa MMDA para lang sa garbage disposal. Hindi pa kasama dito ang hauling o pagkuha sa mga basura na kung saan ang gumagastos ay ang LGU. Anya, para makatipid ang pamahalaan, kinakailangan na sundin ang solid waste management, ang segregation at recycling ng mga basura, para ang mapupunta na lang sa landfill ay residual waste na lamang. Kaugnay nito, regular naman ang paglilinis ng ahensya, ngunit lilinisin nila ito pero may magtatapon uli ng basura na siyang naiipon. Kaya patuloy ang panawagan ng MMDA sa publiko na magkaroon ng disiplina at huwag nagtatapon ng basura kung saan-saan. Kasi pa-study tayo at nakita nila, isa sa mga observations nila, kung kailan umuulan, malakas ang ulan, isinasabay yung paghagis ng basura sa mga waterways para maanod palayo sa kanilang mga bahay. Minsan naman, inilalabas na nila, hindi pa tamang oras ng pagtatapon. Pag umulan, naaagos eh. Ang nakuha namin doon sa may Aguinaldo White Plains ay tipak-tipak na bato at isang buong plywood. Sa bahagi ng lungsod ng Maynila na madalas binabaha ang mga lansangan kapag umuulan ng malakas. With regards to mitigating measure, kami po ay mayat mayang naglilinis. Katuwang po namin dyan ng engineering at DPS or Department of Public Services.
Araw-araw po namin yan nililinis at pina-flushing upang hindi po magbara ang ating pong mga daluyan ng tubig. Hamon kasi ang mga outdated o lumang drainage system. Maliit at hindi na sapat para sa mas malaking volume ng tubig na dala ng malakas na ulan na nagdudulot ng pagbaha na mas pinalalala pa kapag nabarhan ng mga basura. Kaya meron din tayong proposal na magkaroon ng 50-year comprehensive drainage master plan dito sa buong Metro Manila kung saan aaralin na natin tapos ididisenyo lahat ng drainage dito sa buong kamay nila para dire-diretso takbo ng tubig. Hindi yun dito malaki, sa kabila maliit. Para yung tubig mailabas natin sa Metro Manila. Kasamang ikinukonsidera dito ang magiging lapad, lalim, kapal ng semento, ang posibleng dami ng ulan 50 taon mula ngayon, ang pagtaas ng high tide, pagbaba ng lupa, at maging ang ibang epekto pa ng climate change na siyang pagtutulungan ng iba't ibang ahensya tulad ng DPWH, mga LGU at ng MMDA. Inaasahan na matatapos sa loob ng 2 taon ang pagpaplano para dito, habang pagdating naman sa konstruksyon nito ay nakadepende pa ito sa nakalaang pondo. Sa kasalukuyan, inaalam ng ahensya kung sinong mga LGU na ang may drainage plan. Ang lokal na pamahalaan ng Maynila nagsimula na dito. Sa ngayon po, ongoing po ang aming pagsagawa ng Drainage Master Plan kung saan meron pong mga pag-aaral na ginagawa ang ating engineering at ang City Planning and Development Office upang malaman natin kung gaano po ba dapat kalaki ang drainage dito sa ating lungsod. No? Pinag-aaralan din natin na magkaroon pa ng mga karagdagang pumping station upang kung sakali man magkaroon ng mga pagbaha, mabilis lang itong humupa. Bukod naman sa monitoring na ginagawa nila gamit ang CCTV, balak din nila na maglagay ng mga flood sensor sa mga lugar na hindi kita ng CCTV. Ayon sa MMDA, tuloy-tuloy ang kanilang isinasagawang maintenance sa drainage system para masigurong hindi ito nababarahan. Kasabay nito ang pagpapalakas ng capacity at pagpapanatili na nasa maayos na estado ang mga pumping station tulad na lang tong Abukay Pumping Station. Layon pa ng ahensya na dagdagan ng mga tulad nito dito sa Kalakhang, Maynila. May mga programa namang ipinatutupad ng MMDA pagdating sa mga basura, tulad na lang ng pagkakaroon ng trash trap sa waterways, pagpapapalit sa mga basura ng groceries, pagbibigay ng tools na panglinis sa mga barangay. Kailangan baguhin natin yung attitude ng ating mga kababayan, yung mindset nila na nagrereklamo tayo sa traffic, sa baha, and yet hindi sila conscious na maaari silang nakakapag-contribute sa pagbaha dahil nga sa walang habas na maling pagtapon ng basura. Kailangan namin ng tulong ng mamamayan. Hindi po namin kayang solusyonan ng pamahalaan lamang itong problema natin sa pagbaha kung hindi po tayo tutulungan ng ating mga kababayan. Hindi simple ang solusyon para dito. Sanga-sanga na ang problema. Malawak na isyu na kinakailangang pagtuunan ng pansin. Binigyang din naman ni Dr. Siringan na napaka-importante na ikukonsidera ang realidad na meron tayo ngayon pagdating sa pagpaplano ng pamahalaan. Kasabay nito, mahalaga rin ang pagtutulungan ng lahat. Pero hindi pwedeng isa lang, kailangan ay sama-sama. At hindi pwedeng isang activity lang, kailangan madaming activities, no? Na dapat na ma-address. If you think that science is important, then you ought to put money into it. And the study of flooding is a basic science research that needs funding. May mga bagay tayong hindi kontrolado tulad na lang ng pagbabago ng klima. Ito na ang realidad na meron tayo ngayon pero hindi ibig sabihin ay wala na tayong magagawa. Sa huli, may mga pamamaraan na pwede nating gawin na mas epektibo kapag tayo ay nagtulungan. Rod Lagusad, on assignment. Malaki ang perwisyong dulot ng pagbabaha sa araw-araw na buhay natin. Bagamat ang pamahalaan ay patuloy na nagsusumikap upang masolusyonan ang problemang ito, mas makatutulong ang bawat isa sa atin kung magkakaroon tayo ng disiplina, lalong-lalo na pagdating sa ating mga basura. At narito naman ang mga storyang ang hatid sa atin ay good vibes. Naomi Tiburcio, ibida mo.
Karamihan sa mga guro natin, bulaklak at tsokolate ang natanggap na regalo nitong nakalipas na World Teachers Day. Pero sa Malasiki, Pangasinan, kakaibang parangal ang ibinigay kay Teacher Luisa Conmigo ng kanyang grade 5 student na si Jeric. Isang bouquet ng saluyot. Ayon kay Teacher Luisa, hindi ito isang gimmick dahil handog ito ng kanyang estudyante mula sa puso. Na-touch ako dun sa pagkakasabi niya sa akin na, Ma'am, ito lang ang meron ako. Wala po akong tsokolate. Wala po akong dalang bulaklak. Tsaka hindi po ako nakagawa ng mga message. Ito lang meron ako, teacher. Mapapaiyak na kaming dalawa. Ako madadamay niya na. Kaya minala ko yung feelings niya yun na huwag ka ganyan. Alam mo ba, sarap-sarap dito. Kung pinaka-masustansyang gulay. Ang post ni Teacher Luisa na sweetest gift na natanggap niya noong Teacher's Day at taga-dumani na mahigit 100,000 likes. Kwento pa ni Teacher Luisa, nag-alangan pa umano si Jeric na ibigay sa kanya ang isang taling saluyot dahil sa panunukso ng ilan pa niyang mga estudyante. Huwag niyong sasabihin yan, lahat yan gusto ko dahil lahat kayong mahal ko. Anak ng magbobote at labandera ang 10 years old na si Jeric, panganay sa 4 na magkakapatid at talaga namang likas sa kanya ang pagiging mapagmahal mula sa pamilya hanggang sa eskwelahan. Sa mga araw na walang klase, tinutulungan ni Jeric ang kanyang mga magulang sa pagtitinda ng gulay. At hindi dito tumitigil ang pagtulong niya sa kanyang pamilya. Nalaman ko po, hindi yan sabihin sa father niya, pag magbebenta siya ng kangkong sa bayan, diretso na siya ng simbahan, mamamalimos yung bata. Pagdating ng pasukan, Lunes, Martes, Merkules, may baon siya. Nitong nakaraan, binisita ni Teacher Luisa si Jeric sa kanilang tahanan at nagpadala ng munting tulong mula sa ilan nilang kababayan na naantig ang damdamin dahil sa sinseridad ng puso ng bata nang magregalo ito ng saluyot sa kanya. Kaya naman nakatanggap din si Jeric ng tulong para sa kanyang pag-aaral mula sa pamahalaan ng Pangasinan. Maraming salamat po sa bigay ninyong tulong po sa amin. Kwento ni Teacher Luisa, nagmula din sa hirap ang kanyang pamilya. Pero sa tulong ng pagpupursige, nakapagtapos silang 6 na magkakapatid sa pag-aaral. At ang payo niya sa kanyang mga estudyante, huwag iismulin ang pinanggalingan ng bawat isa. Maging kasing simple man ito ng isang bungkos ng saluyot. Huwag niyong isipin na mahirap kayo. Kasi yung kahirapan, panandalian lang yan. Kung magsusumikap kayo sa pag-aaral, hindi nyo na maidaramdaman ang hirap ng buhay. Ako po si Naomi Tiburcio, on assignment. Bilang miyembro ng ating lipunan, mahalagang magkaroon tayo ng kaalaman pagdating sa mga balita at usapin ng bayan. Muli, ako po si Maan Macapagal, on assignment. Magandang umaga, Malacanang Press Corps, and welcome to our press briefing today, our pre-departure briefing ngayong araw, October the 16th. This week, President Ferdinand R. Marcos Jr. will participate in the first ASEAN Gulf Cooperation Council, or GCC Summit in Riyadh, Saudi Arabia. Apart from the summit, the President will meet with the Filipino community and Saudi Arabian business leaders.
We have here today Department of Foreign Affairs Assistant Secretary for the Office of ASEAN Affairs, Daniel Espiritu, to discuss details about the upcoming ASEAN GCC Summit and other activities in Riyadh. Good morning, ASEC Espiritu. Yeah. Good morning, Daphne. Go ahead. And good morning also to our Malacanang press corps. Hi. It's a pleasure to be with you again. Okay, can start your Do briefing. we start? Okay. Okay, as Daphne said, the President will be participating at the first ASEAN GCC Summit, which will be held in Riyadh at the Ritz-Carlton Hotel on October 20, 2023. It will be a short affair. It's just a one-day meeting, but it will be preceded by a Filipino community meeting, hopefully in the morning of the same day, October 20. So the President will fly in on October 19, and then he will be leaving the venue right after the dinner on October 20, right after the summit. So it will be very fast, no? Parang more than 24 hours lang na stay there. And the meeting will be very focused, and the activities will be very focused, because aside from the meeting proper itself and the PhilCom meeting, they're also planning to hold a business roundtable with Arab businesses together with the Ministry of Investments of Saudi Arabia. But I cannot give you so much details on this yet, because these meetings are still being finalized. Now, there are also planned bilateral meetings with Saudi Arabia as well as with Bahrain. But again, beyond generalities, I cannot give you details yet because they are still being finalized. Suffice it to say that the probable bilateral meeting with Saudi Arabia could focus on the 54 years of diplomatic relations between the Philippines and Saudi Arabia. And that one with Bahrain could also focus on the 45th anniversary of the diplomatic relations between the two countries. Of course, part of the discussion could be the presentation of the Mahardika Fund to the Kingdom of Saudi Arabia and its businesses. Again, the protection of our nationals abroad, especially in terms of labor reforms being proposed for the Kingdom of Saudi Arabia, and the Arab assistance to the development of our BARM, the autonomous region, Bangsamoro Autonomous Region in Mindanao. Now, to focus on the summit proper itself, it will be just a one-day affair on the 20th, and it will primarily be about the endorsement of the framework of cooperation between ASEAN and GCC. You know, the relations between ASEAN and GCC dates back to 1990, but this is the first summit, and we intended this time to intensify cooperation between these two regional organizations, because the cooperation has not yet been optimized yet. Now, it's very important because the GCC is composed of highly developed Arab economies, and at the same time, they are petrochemical powerhouses, and as well as hub and logistics economies. Now, they can help ASEAN in addressing energy and food security. Energy security because they're petrochemical powerhouses, but also food security because some of the countries there, especially Qatar, are among the largest producers of fertilizers, and they can fill up the slack or the deficit on the ASEAN side. At the same time, since among the main features of the geopolitical disruption in the past 2 years have been the disruptions in the supply chain, since most of these hub economies are advanced in terms of operations of supply chains and ports and shipping and connectivity, they could very well help ASEAN in the problems with supply chain disruption the past several years. Now, during the meeting, they will also discuss regional and international issues. So
Among those would definitely be the current developments in the Middle East. But we have to remember that these countries are not exactly directly involved in the conflict. So probably the discussion will dwell on generalities on this. Focus will be given more on the endorsement or the noting of the framework of cooperation between ASEAN and GCC for the years 2024 to 2028, as well as on the joint statement of the summit.